As POV. Nasa terrace ako ngayon. Gabi-gabi ko na ata itong ginagawa katabi ang bote na vodka. Kay gandang pagmasda ng buwan. Nakatitig ako sa langit habang muli na naman nanunumbalik sa isip kong lumipas na kahapon. Kung nandito lang sana si babae ngayon, kasama anak namin ay marahil, perpekto ng buhay ko. Namumula na naman ang aking mga mata sa tuwing naiisip ko sila. Sobra akong nangungunila. Kamusta na kaya sila? Marahil ay malaki na rin ang anak namin ngayon. Anak na pinagdudahan ko noon kung sa akin nga ba. Napapapikit na lang ako kapag naiisip ang kagaguhan ko noon. Bihira man ako magdasal pero ngayon halos gabi-gabi ko nang hinihingi sa Panginoon na sana balang araw. Magkatagpo ulit ang landas namin at mabigyan ako ng pagkakataon na bumawi sa lahat. Wala na akong pakialam kung mahirap siya o kung anong nakaraan niya. Ang mahalaga na lang sa akin ngayon ay ang makabawi at mapatunayan sa kanya kung gaano ko siya kamahal, sila ng anak ko. Fabian's POV Mamaya-maya ng race ko, sana pumunta magandang babae na yon. Napapangiti pa rin ako kapag naiisip ang nangyari noong nakaraang araw. Hindi ko akala ay ko ang isang babaeng makakabihag agad ng puso ko. Seems so fast but yun yung naramdaman ko the very moment I saw her. Aaminin kong maraming babae ang nagpapapansin sa akin. Yung iba pa nga ay nagtatapat, pero wala ni isa man sa kanila ang natipuhan ko. But that woman, ibang tama ko sa kanya. Sabihin na nating parang love at first sight. First time ko nga lang kasi naramdaman yung naramdaman ko nung una ko siyang nakita. Para siyang Hollywood actress, pero napaka down to earth niya. Napakabait pa niyang kausap kaya hindi ako nag-atubili. Naimbitahan siyang manood ng race ko ngayon. Wala naman sigurong masama kung kakaibiganin ko siya. I really wanted to know her more. Habang naghahanda ay napatingin ako sa gawin ng VIP seats. VIP tickets kasi yung binigay ko sa kanya. Abot eh ngang ngiti ko na makita siya kasama yung makulit na babae. Bro, what's with that smile? Puna ng isa kong kasamahan sa race. Tumingin lamang ako sa direksyon ni na Alora para makita niya kung sino dahilan ng ngiti ko. What the? Girlfriend mo yun? Grabe ka Fabian. Awang ang babae nito na parang na starstruck agad kay Alora. Girlfriend agad? Napangiti na lang ako sa tinuran niya. Guys, mukhang may nanalo na. Sambulat nito sa grupo. Tinukso naman ako ng mga loko. Nang mapansin kong nakatingin sila sa direksyon ko, ay agad akong kumuway sa kanila. Ramdam kong hiyawan ng mga tao, lalo ng mga kababaihan. Kumuway rin sila sa akin pabalik at lalo akong humanga sa taglay niyang ganda. Nangitaan niya ako ng sobrang tamis. Ipapanalo ko ito para sa'yo. Nasabi ko na lang sa sarili ko. Aloras POV. Nandito kami ngayon ni Alicia sa isang napakalawak na track, kung saan gaganapin ang race ni na Fabian. VIP tickets sang binigay niya sa amin kaya nasa malapitan kami nakaupo. Oh Fabian! I love you! Fabian, mahal! Galingan mo! Baby Fabian, ipanalo mo ulit! sari-saring sigaw at hiyawan ng mga kababaihan. Hindi lang pala talaga nag-iisa si Alicia sa pagiging fan girl. Grabe, nakakabingi. Ganito ba siya kasikat dito? Fabian, mahal na mahal kita! Biglang naging sigaw ni Alicia. Hindi talaga magpapatalo ang isang ito. Natawa na lang ako habang nakatunang mga mata sa abalang si Fabian. Nambigla itong tumingin sa direksyon namin, Sabi kaway habang nakangiti. Wow! Mama Laura, mahihimatay na ako sa kilig. Help me! I can't breathe! Sabi ni Alicia na mapansin ang pagngiti ni Fabian sa amin. Umaakto pa ito na parang mahihimatay nga. Napakalukar talaga. Maya-maya pa'y nag-start ng race at lalo pang lumakas ang hiyawan ng mga tao. Diyos ko, para na ako mabibingi. May ilalakas pa ba to? Feeling ko'y pati si Alicia'y parang nawawala na ng bose sa kakasigaw. Inabala ko na lang ang sarili sa panunood. Talaga namang nakakamaha ang galing niya. Sino ba namang babae ang hindi mapapaibig sa kanya? Eh sobrang gwapo, matipunot, napakaastig pa. Well, very opposite sila ni Elias dahil malanghel ang kagapuhan ni Elias. Napaka neat and clean. Pero napakayabang at napaka ipokrito naman. Takte Alora, naalala mo na naman ang walang hiyang yun. Bakit mo namang dalawa? Eh sobrang layo ng personalidad nila. Nasambit ko na lang sa sarili ko. After 30 minutes ay mabilis na ipanalo ni Fabian ang laban. Napatayo ako sa galing niya. Pumalak pa kami ni Alicia habang ginawara ng champion na walang iba kung hindi si Fabian. Nakakamangha. Napakagaling niya. Sobrang saya naman ni Alicia at paus ng bose sa kakachir. Tumingin sa side namin si Fabian at parang sumenyas na mamaya na daw kami umalis. Siniko ako ni Alicia na kiling na naman. So naghintay kami. Nang pauwi ng mga tao ay agad kaming lumapit para batiin si Fabian. May media pa at may maraming magpapapicture sa kanya. Iba din ang kasikatan ng laking ito. At nang umalis ng mga fans niya ay nilapitan niya na kami. Thank you so much for coming. I hope na nag-enjoy kayo. Ani ang humble nang umiti. Naku, hindi lang enjoy. Sobrang nag-enjoy, hindi ba ma'am? Ngiting-ngiti na tura ni Alicia at tumango ko bilang pagsang-ayon. Salamat naman. Anyway, Alora, if hindi ka busy, pwede bang maimbitahan kita mag-dinner sa labas mamaya? Magsa-celebrate lang sana tayo. Aya niya na parang nahihiya pa. Ngunit hindi pa man ako nakakasagot ay muling nagsalita si Alicia. Oo naman, crush. Available mamaya si Ma'am Alora. Di ba, Ma'am? Wala ka namang gagawin mamayang gabi? Ani ni Alicia, na kumindat-kindat pa. Well, let me see. Tipid na sagot ko na parang kinadismaya ni Fabian. Please say yes, if you like. Isama na rin natin si Alicia para maging comfortable ka. Pangungumin si pa ni Fabian. Ay, naku, huwag niyo na akong gawing third wheel. At sa kamam, base sa research ko, walang criminal record si Fabian. Napakagwapo niya naman para maging kriminal. Kaya please, pumayag ka na. Second the motion naman ni Alicia na nagsusumamang muka, nagsumail ako at napailing sa kakulitan ng babaeng ito. Okay, I'll go. Sagot ko na ikinatuwa ng dalawa. Si Alicia lang ata yung fan girl na nereretong ultimate crush niya sa iba. Ayos lang din naman siguro. Dinner lang naman yun. Treat niya dahil sa pagkapanalo so wala namang masama. Wow, great. I am so happy to hear that. So I will pick you around 8pm? And where's your place again? Tanong ni Fabian. Sa Hacienda Trinidad, siya lang naman ang bago nagmamayari ng isa sa napakalaking hacienda dito sa Cebu. Pagmamalaki ni Alicia. Halos hindi ako makasingit ng sasabihin dahil sa kadaldala nito. Really? Nakakahiya pala sa'yo ma'am. Isa ka pala sa pinakamayaman dito sa Cebu. Manghang sagot ni Fabian. Naku, crush! Correct! At saka, hindi lang dito sa Pilipinas mayaman Pati sa US may hasyanda din sila doon. Pero sobrang down to earth niya pa rin. Kung gaano siya kaganda, ganun rin siya kabait. Puring-puring tura ni Alicia. Nag-blush naman ako sa sobrang paghanga ng babaeng ito sa akin. I agree with you, Alicia. So tonight, 8pm at Hacienda Trinidad. Thank you so much, Miss Bentacourt. See you. Ani Fabian, bago kami tuluyang nagpaalam sa isa't isa. Ma'am, sana huwag kang magalit sa kadaldalan ko, ha? Talaga hindi ko na mapigilan na sa sarili ko eh. Paano ba naman sobrang bagay kayo? Siguro kapag naging kayo, baka magiging pinakasikat kayong kopol sa buong Pilipinas. Dagdag pa ni Alicia na ikinataba ng puso ko. Ganito na lang ang paghanga niya sa akin dahil hindi ko naman kasi ikakwento sa kanila na may anak na ako at may karanasan na sa lalaki. Yun nga lang, nabigo ako noon pero bala ko rin namang ipagtapat sa kanilang lahat at the right time. Fabian deserves to know. Ayaw ko rin magsinungaling sa kanya at lalo na ang paasahin siya. Pagka uwi namin ni Alicia galing sa race ay nagpasya ako maglibot-libot na rin sa Shanda, sakay ang kabayo. Hindi ako magsasawang aaraw-arawin ang pag dito dahil ayaw ko rin biguin si daddy. Gusto kong maayos ang pamamalakad ko dito. At nang dapit hapon na ay umuwi na rin ako sa mansion. Pagkatapos magpahingay agad din akong naligo Mamayang 8pm ay susundin ako ni Fabian para sa dinner namin. Nagayos ako't naglagay ng kaunting makeup sa muka. Nagsuot ako ng simpleng dress na kulay navy blue. Simple pero elegant at sexy ang bandang likuran. Nakasuot din ako ng 3 inches sa stilettos. Kita kong pagkamangha sa itsura ng mga kasambahay, lalo na si Alicia paglabas ko ng kwarto. Grabe ma'am! Sobrang ganda niyo po! Mas maganda pa po kayo sa mga artista sa TV! hindi maganda o gagang puri ni Alicia. Oo nga ma'am, napakaswerte naman ng iyong kadate. Saad naman ni Nanay Cora. Nakunay, swerte sila sa isa't isa. Makikilala niyo mamaya kung sino napakagwapong lalaki. Ani Alicia na ikinagalak ng lahat? Date? Magdi-date ba kami? Nahihiyang tanong ng isip ko. Salamat sa papuri niyo pero friendly date lang naman po Nanay Cora. Nahihiyang sagot ko naman. Hindi pa man kami natapos sa pag-uusap ay may bumusina na isang magarang sasakyan sa labas ng gate. Nandiyan na siya! Tili ni Alicia. Nagsitayuan naman ang lahat ng tila ba curious kung sino ang tinutukoy na lalaki ni Alicia. Ganun na lamang ang kanilang pagkamangha nang masilayan ng bumabang lalaki na napakagwapo sa suit nitong formal suit. Agad akong tumayot naglakad patungo sa direksyon nito. Nakangiti niya kung sinalubong at inilahad ang kanyang kamay para alalay na ako pasakay na sasakyan niya. Sadyang napaka-gentleman ng lalaking ito. Kung si Elias ito ay hahayaan ka lang pumasok mag isa at kahit lalabas ka ay hindi ka papagbubuksan ng pinto. Buisit, naalala ko na naman ang aruganting lalaking yun. Let's go my queen. Anna Fabian na parang totoong reyna ang turing sa akin. Hindi ko mapigilang humanga sa taglay na kabaitan at kakisigan nito. Dinala ako ni Fabian sa garden ng isang napakaganda at napakaromantik na restaurant. Private pa ang lugar na talagang pinaghandaan at pinag-isipan dahil sa ganda ng setup ng table at mga bulaklak sa paligid. Hindi ko mapigilang mapahanga sa effort niya. Buong buhay ko. Ngayon ko lang kasi naranasan ng ganito. Since my heartbreak kay Elias ay nag-focus na ako sa sarili ko at kay Baby King. Marami namang nagpaparamdam nung nasa US ako but never ako nag-entertain dahil bukod sa hindi pa ako ready ay wala rin akong balak pumasok sa isang relasyon. Pinaupo niya ako sa dining table habang siya na may nakaupo sa bandang dulo kung saan magkaharap kami. May lumapit na isang binatilyo sabay pinatugtog nitong hawak na violin. Napangiti ako lalo sa pagiging romantic ni Fabian kahit kakakilala pa lang namin hindi ko maiwasang makumpara siya kay Elias sapagkat napaka-opposite nila. Napaka-gentleman kasi niya at lagi pang nakangiti. Samantalang si Elias ay bihira mong makita ng smile. Pinaglihi ata sa ampalayang isang yun. Idagdag pa ang pagiging romantiko ni Fabian samantalang kay Elias noon, ako ang todo effort na mapasaya lang siya. Ngunit hindi pa marunong mag-appreciate. Napahawak na lang ako sa ulo kapag naalala ko mga katangahan ko. Maya-maya pa ay lumapit sa amin ng mga waiter at sunerf na ang maraming pagkain. You prepare all of this? Para ang dami naman para sa dalawang tao. Hindi ko maiwasang mapuna ang pagkain pinahanda ni Fabian. Para kasi may bonggang party sa dami nito. Gusto ko lang kasing special ang gabing ito, Alora. Dahil kahit bago pa lamang tayong magkakilala ay pinaulakan mo na agad ako. Tapos naging champion pa ako ulit sa race. But don't worry about the food. Ipapamigay ko rin yung iba sa mga street children. Malumanay na pahayag niya na lalo ikinahanga ko. May ganito pa palang lalaki sa panahon ngayon. Napakabuti mo naman. Kaya pala lagi kang pinapanalo ni God. Pinagpapala kasi ang mabubuting tao. So, congratulations again. Cheers! Masayang saad ko sabay taas ng baso na may lamang wine. Cheers! Paano, kumain na tayo? Aniya. Habang kumakain ay may small talks kami ni Fabian. I asked him about his family. I will be honest with you, I mistakenly created. Natigil ako sa pagsubo ng marinig ang salaysay niya dahil sa pareho pala kami. May paitan tono ng kanyang pananalita na parang may malalim na hugot. I'm so sorry to hear about that, but hindi ka naman nag-iisa. Me too. Pagtatapat ko sa kanya. Tinignan niya ako na parang hindi makapaniwala. Talaga? Awang ang bibig na tanong niya. Tumango ako bilang sagot. Oh, can I call ita a destiny? Bihira lang kasi magkatagpo ng taong pareho pala ng pinagdadaanan ko. Napakamot pa ito sa kanyang ulo at ngumiti. Kaya nga eh, akalain mo yun? Kaya naintindihan ko yung nararamdaman mo. My late mother raised me alone. Five years ago ko palang nakilala ang totoo kong ama. And that time, I was in so much pain. Hindi ko nga akalain na magkakasama kami after a long time. Sumilay ang lungkot sa aking mga mata na muling maalala si nanay at ang paghihirap na naranasan namin noon. Idagdag pang sakit na dulot ni Elias. Sorry to hear that, Alora. Mas matindi pala yung pinagdaanan mo. Puno ng concern na saad niya. But thanks God, I'm okay now. Lalo nang dumating si Baby King sa buhay ko. Ngumiti ako. Kumunot naman ang noon ni Fabian na tila ba may gustong itanong kaya hindi pa man nagsasalit ay inunahan ko na. May baby na ako Fabian. I'm a single mother. Proud na pagtatapat ko sa kanya but I just so his eyes brightened sa naging pahayag ko. Wow Alora! Napakatatag mo for raising your child alone. Just like my mom. I salute all single mothers. Nakangiti niyang sabi na may kislap sa kanyang mga mata. Akala ko, huhusgahan niya ako bagkus ay hinangaan niya pa ako lalo. Hindi ko mapigil ang ikwento na sa kanya lahat ng mga pinagdaanan ko ang pagkakasakit ni nanay at pagkakabaon namin sa utang hanggang sa pinasok ako sa bar ni Tita Fiona, ang pagkakilala namin ni Elias. Ang tungkol sa deal at sa pagkakabuntis ko, yung pagdurusa ko habang nakatera sa bahay niya hanggang sa muntikan na ako makunan at sinundo ako ni daddy para dalhin sa US kung saan ako nanganak at bumangon muli. Lastly, ang pagbili ni Daddy James sa Hacienda Trinidad na naging dahilan kung bakit ako naririto ngayon. Habang nagkakwento ako, hindi ko maiwasang maiyak. Agad ako nilapitan ni Fabian para bigyan ng tissue Sorry to hear about how painful and hard your life before. Ang importante, nakabangon ka na ngayon. Today is more important than your past. Napakabobo na lalaki na yun at pinakawalan ka pa niya. He doesn't deserve you. Kuyo mang kamaong dagdag pa niya na kung nasa harapan lang namin si Elias ngayon ay baka sinuntok na niya. Hindi ko akalay makakatagpo ako ng lalaking hindi ako pandidirihan, husgahan at babastusin. Instead, he cheered me up at lalo pa siyang humanga sa katatagan ko after ng mga nangyari. This man is one of a kind. Cheers for the bravest and strongest woman. Aniya sabay kuha ng baso ng wine at itinaas ito. Napangiti naman ako sa papuri nito tinaas na rin ang basong hawak ko. Cheers! Sagot ko sabay naming ininom ang wine na laman nito. Pagkatapos kumain ay marami pa kaming napag-usapan ni Fabian. Sa edad niyang 28 ay hindi pa daw siya nagkaka-girlfriend ng seryoso. Matanda lang pala siya sa akin ng isang taon dahil 27 naman ako ngayon. Halos dating and flirting lang daw ang nangyayari dahil ayon sa kanya, wala pa daw si isip niya ang pumasok noon sa seryosong relasyon. Lalo na't hindi pa niya nahanap ang babaeng tipo niya. Nakakatuwang pagiging anas niya. Yung bago pa lang kaming nagkasama pero alam ko na kaagad ang kwento ng buhay niya. At ganun na rin siya sa akin. Alam ko rin namang napakabuti niyang tao dahil ramdam ko yung sobrang pagmamahal niya sa mami niya na single mom din. Nakakaproud maging bago niyang kaibigan. Natapos ang gabi na puno ng aral dahil sa pagbabahagi namin ng kwento sa kanya-kanya naming buhay. Na parang ilang taon na kami magkakilala ni Fabian dahil sa napakagaan ang loob namin sa isa't isa. Nang maihatid na niya ako pabalik sa Shanda, ay nanyayahan ko rin siya na bumisita pag may bakanting oras at nangako naman siyang pupunta anytime soon. At masaya kaming nagpaalam sa isa't isa. Simula nung inimbitahan ko si Fabian ay madalas na rin ang pagpunta niya rito. May lagi pa itong dalang pasalubong na kadalasan may pabulakla kaya napagkamalan tuloy siyang maliligaw ko kahit hindi naman Maraming natutuwa sa lagi niyang pagbisita dito, lalo na si Alicia at ang ibang mga dalagang kasambahay. May time na nagkasama kaming nangangabayo at muntikan pa siyang mahulog dahil hindi pa pala siya sanay sumakay. Magaling sa motocross racing, pero sa kabayo walang kaalam-alam. Tawang-tawa ako habang tinuturuan siya. May time na nagpipiknik kami. May time rin na tumutulong siya magtanim at nagpapaturo sa mga trabahador ng asyenda. Walang kaarte-arte sa katawan? Ang lalaking ito na kahit sikat at gwapo ay gustong gustong trabaho dito sa asyanda. Magaling ka naman pala eh at napakadaling turuan. Bakit hindi ka nalang mag-apply bilang trabahador ko? <laughs> Pagbibiro ko sa kanya na focus na focus sa pagtatanim ng bini. Bakit nga ba hindi? Napakaganda at napakabait pa ng amo ko. Hmm, bakit hindi ko nga ba naisip yan nagad? Sagot niya naman na pinapatulan ng biro ko. Naghiyawan ng mga trabahador sa naging usapan namin ni Fabian. Hindi talaga nakakaligtaan sa amin ang panunukso, pero pareho lang naming tinawanan yon cause we are really good friends now. Nang matapos sa aming ginagawa, ay kami sa bench sa may lilim ng puno para magpahinga. Siya nga pala, Alora. Bago ko makalimutan, may gagawin ka ba sa weekend? Tanong ito habang ininom ang bote ng mineral water. Bakit mo naman naitanong? Tanong ko pabalik sa kanya habang kumakain ng ubas. O kasi ng bagong resort. Parang nahihiya pang sad nito. Resort? Ikaw yung nagmamayari? Wow, congrats Fabian! Bakit ngayon mo lang nagkwento sa akin yan? Nakangiti pero nagtatakang tanong ko sa kanya. Sa ilang buwan naming magkakilala ay ngayon lang ito nagbanggit tungkol sa resort na pagmamayari niya. Para kasing hindi ko pa feel ang kinin alora. Hindi ba makapalang mukha ko kung sasabihin kung... Akin gayong wala naman akong inambag doon kahit piso. Tila biglang pumait ang tono ng pananalita ni Fabian. Pero hindi ko pa rin magets ang ibig niya sabihin. Teka nga muna, explain mo nga sa akin, bakit imis na batuwa kay nalulungkot ka pa dyan? Kunot noong tanong ko. Property yun nila dad, ng family niya. Binigay lang sa akin bilang kasunduan nila mami noon. Malungkot na kwento niya. Ganun naman pala eh. Fabian, anak ka rin niya kaya may karapatan kang tanggapin ang binigay na property ng daddy mo sa'yo. Isa pa, ikaw na nga nagsabing kasunduan yun noon pa. So hindi yun sa pilitan. Pangaral ko sa kanya para mahimas-masa ng bigat na dinadala niya. Hindi ba yun magiging unfair, Alora? Anak lang kasi ako sa labas at saka ano na lang iisipin ng... Tinakip kong aking kamay sa bibig ni Fabian para hindi na tumatapos ang sasabihin. Masyado na kasi niyang minamalit sarili. Anak rin naman ako sa labas, Fabian. Pero napatunayan ko sa lahat na may pakinabang ako. Isipin mo na lang hindi mo naman hiningi yun. Kusa nilang binigay. Ang magandang gawin mo. Pagsikapan mong gampanan na magiging responsibilidad mo para hindi sila magsising binigay nila yun sa'yo. Dagdag na payo ko pa. Parang umepekto naman ang sinabi ko dahil natahimik si Fabian at napaisip. Show them that you can. Cheer ko pa sa kanya sabay tapik ng braso niya Tumango si Fabian at marahang ngumiti. You're right, Alora. Pagsisikapan ko to show to them na hindi ako failure. The best ka talaga magbigay ng payo. Aniya na ginulong buhok ko. Salamat naman at naunawaan mo din. Anyway, i-update na lang kita kung hindi ako busy niyan. Sa weekends din kasi yung dating ng mga bagong supply ng fertilizers at pesticides. Sad ko na biglang kinalungkot at kinadismaya ni Fabian. Hindi ito sumagot pero tumingin ito sa akin na nakapout na parang batang miiyak na. Hast, sige na nga. Oo na. Sasamahan na kita. opini nga pala yun, no? Biglang bawi ko sa naunang sinabi. Sumigla naman agad ang mukha ni Fabian. Tuwang-tuwa ito na parang nanalo naman ng loto. Talaga, Alora. Aasahan ko, ah. First time ko kasi mag-manage ng negosyo. Kaya I really need a dear friend to guide me. Abot tengang saad nito. Yakang yaka mo yan. Nakailang trophy ka na kaya sa race mo? Diyan pa kaya sa pagmamanage ng resort? Magtiwala ka lang sa sarili mo? Dagdag ko tumango ito. Sa kaayos lang ba nadalhin ko si Alicia para may kasama na rin ako? Tanong ko sa kanya. Oo naman, walang problema Alora. Kung pwede nga lang buong trabahador eh, imbitahan ko. Aniya na napakamot ang ulo sa sarili nitong biro. Ayaw masabi ni Fabian sa akin ay alam kong kinakabahan siya sa nalalapit na opening. Baka sa mukha niyang pressure kahit na ilang araw pa lang ang preparations. Pupunta na lang talaga ako para may magpalakas ng loob niya. Sa sumunod na mga araw ay nagpakabisi muna ako sa asyanda dahil sa weekend na nga ay aatenda ako sa opening ng resort ni Fabian. Mapagkakatiwalaan naman lahat ng mga trabahador ko dito pero syempre gusto ko umalis na maayos ang lahat ibinilan ko na rin sa pinunon nila ang pag-aasikaso sa mga bagong dating na produkto. At kay Nanay Cora, ang mga pamamahala sa mansyon hanggat wala ako. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako na excitement. Marahil namimiss ko na rin magbabad sa dagat dito sa Pilipinas. Yung una at pinakahuling resort kasing napuntahan ko ay yung kay Elias sa La Union. Out of nowhere ay bigla kong naalala yung nangyari sa amin Elias sa resort nila sa La Union Napapikit na lang ako sa pagiging gaga ko noon, na napakarupok at basta-basta na lang bumigay sa karisma ni Ilias. Mabilis lumipas sa mga araw at heto kami ngayon ni Alicia, abala sa pag-iimpake ng mga gamit na dadalin namin. Kokunti lang naman ito dahil hindi naman kami magtatagal doon. Dito lang din sa sebung sinasabing resort, pero sa nakahiwalay na isla. Susunduin naman kami ni Fabian para magkasabay kaming bumiyahe. Pagkatapos mag-impak ay nag-ayos na kami ng sarili namin. Simpleng maong tattered shorts at black na blouse ang suot ko habang si Alicia na may nakadress ito na pang summer. Hindi naman kami naghintay ng matagal dahil maya maya pa dumating na si Fabian. Dalang kanyang sasakyan. Agad niyang inayos sa mga bag na dala namin at excited na pinaharurot ang sasakyan nito paalis. Elias POV Mr. Borja, I already booked a ticket bound to Cebu for tomorrow. Sa na sekretarya ko habang formal itong nakatayo sa pintuan ng office ko. Nakaupo lang ako sa swivel chair habang tutok ang mga mata sa laptop. Natigil ako sa ginagawa at matalim ko siyang tiningnan. Sorry sir, but I can't say no to your dad. Kabilin-bilin na niya po na paglaanan yung event kahit isang oras lang. Paliwanag nito na alam na alam ang tinatakbo ng isip ko Ilang taon na rin siyang naninilbihan sa kumpanya namin at isa siya sa tanging pinagkakatiwalaan ng daddy ko. I can say no, right? So fine, I have no choice after all. Napailing kong sagot. Lumiwanag naman ang mukha nito na tila ba nagtagumpay sa nais nitong mangyari. Good to hear, sir. Aayusin ko na po lahat ng gamit na kakailanganin niyo. Excuse me. Aniya bago nito tuluyang sinaradong pinto. I sighed heavily. Wala naman kasi talagang dapat sa bukabolaryo ko ang pagpunta doon. But for daddy's request, paglalaanan ko na lang for a just little time. Sisiguraduhin ko lang na maayos ang opening ng La Vista. Of course, investment pa rin yan ang family ko, kahit ibang makikinabang. Kinabukasan ay agad din akong bumiyahe. Sinakto ko lang ang oras dahil 12 noon naman magsisimulang ceremony. Habang lulun ng eraplana, hindi ko mapigil na makaramdam ng kakaiba. Matagal na panahon na rin since the last time I met him. I was too young way back then, pero naintindihan ko noon at malinaw na sa utak ko ang mga nangyayari. Flashback years ago. Say hi to your brother Fabian. Tura ng isang mistisang babae sa batang lalaking kasama nito. Tantya ko'y matanda ako sa batang ito ng ilang taon. Nang magpang ang mga mata namin ay matamis itong humiti sa akin, ngunit galit ko itong tiningnan. Ang kakapal ng mukha nila para pumunta mismo sa bahay namin. Napayo ko naman ito na parang takot na takot sa inasal ko. Sit her my son. Saad ni mami na pilit pinapakalmang sarili niya. Si daddy naman ay walang imik na tila ba nahihiya sa mga nangyayari. Katabi ni daddy ang abogado ng pamilya namin na abala sa paglalatag ng mga dokumento. I'll go straight to the point. Gusto ko humingi ng tawad sa pagkakamali kong ito Aurora. Alam ko hindi ko na may babalikan lahat pero itutuwid ko alang-alang sa mga anak natin. Nagsimula na magsalita ang babae na parang maiiyak ito. Ayaw ko na rin manumbat. Nakakapagod na. Magiging panatagla ang loob ko kung magkakalayo-layo kayo ng anak mo. Kung may natitira ka pang kahihiyan sa sarili mo. Huwag na wag na sana kayo magpapakita ulit. Ibibigay namin lahat ng kakailanganin niyo. Parang kang pahayag ni mami. Aurora, hindi ito tungkol sa pera. Wala akong habol sa yaman niyo. Yung sa akin lang makilala naman ang anak kong ama niya. Pero hanggang doon lang. Pumunta ako dito dahil gusto ko na rin matapos lahat ng isyong ito. Gusto ko na rin mamuhay kami ng payapa. Sagot ng babae na tuluyan ang kumawalang mga luha nito. Niyakap naman ito ng anak niya. Habang tinitinan kong dalawa ay nakakaramdam ako ng pagkamuhi. Hindi ko kayang tanggapin sa puso ko na may kapatid akong nabuo sa isang pagtataksil. Pumagit na naman si daddy sa usapan na baka sa muka ang concern sa dalawa. Lenny, I'm so sorry for everything I've done. Please take this. It's the only thing I can give to you and to my son. Aniya sabay lahat ng isang envelope. Garalgal din ang boses ni mami habang nagsasalita. Pag nasa ustong gulang na yung anak mo, we will also give him one of our assets. Basta ipangako mong hindi hindi niyo na kami guguluhin. Singhal ni mami at tuluyang napahagulhul ang babae. Yakap yakap pang anak nito. Presko presko pa sa utak ko mga pangyayaring yun hanggang sa tuluyan na silang umalis sa bahay namin. And that was the very last time I saw them. End of flashback. Hindi ko akalaing dadating ang araw na muli ko siyang makakaharap. I already knew some info about him. Actually, nakikita ko siya sa newspaper for his career. At alam kong ganun din siya sa akin. Mahabang panahon nang lumipas at ngayon, hindi ko alam kung kaya ko na ba siyang tanggapin para maging parte ng buhay ko. Paglapag ng eroplano ay agad kong nahagilap ang banner na dala-dala ng mga ko. Actually, I am not really familiar sa Cebu. Counted by fingers lang ilang beses na pagpunta ko dito and it's also because of business-related trips. Welcome to Cebu, Mr. Borja. Isang may edad na babae ang humay hawak nito kasama isang lalaki na sa tingin ko ay driver. Agad ko nilapitan ng dalawa at timo ko naman sila bilang paggalang. Kinuha nilang mga dala kong gamit. Sumunod na rin ako papunta sa parking kung saan nakaparada ang dala nitong sasakyan. Makalipas lang ang ilang oras na biyahe safe kaming dumating sa La Vista. Feeling ko'y mas magandang resort nito ito kaysa sa mga resort namin sa Luzon. Agad namang sumalubong sa akin ang mga katiwala doon, sabay kuha ng mga dalakong gamit. This way Mr. Borja, nakayukuntura ng isang empleyado. At pagdating ko sa kwarto ko'y agad ko namang inayos sa mga gamit na dala ko. Nagbihis na rin ako ng corporate suit na kulay gray. Puno ng kumpiyansa tiningnan tinignan ko sarili sa harap ng salamin. I wonder kung anong mararamdaman niya pag nakita ako. Ilang minutes na lang at magsisimula ng ceremony. He prepared everything so well kaya alam kong alam niyang pagdating ko ngayon. Muli kong tinina na magandang view sa paligid. Maayos ang setup na lahat na talagang pinagplanuhan. Good for you, mukhang ayaw mo mapahiya. Sambit ko sa sarili habang inaabalang mga mata. Nang mukontento ay napagdesisyonan ko na rin lumabas lalo pat dinig na pag pagsisimula ng ceremony hindi ko mapigil mapansin ang mapupukol na tingin sa akin ng mga babaeng narito. Yung iba naman ay nginingitaan ako kahit hindi naman kami magkakilala. May lumapit at nakipagkilala but I only smile sarcastically as a response. Mga babae nga naman, kadalasan masyadong KSP. Dumarami na rin ang mga bisita habang tahimik lang ako nagmamasid sa paligid while drinking a glass of drinks. I can't wait na matapos ng ceremony para makauwi na rin ako agad and I felt relieved nang magsimula na magsalita ang host ng event. Maya-maya pa'y tinawag na rin siya at nag na ng kanyang speech. Napatigil ako sa pag-inom at hindi mapigil ang mapunang kanyang itsura. Hindi ko may anak nga siya ni daddy ko dahil may hawig ito sa kanya noong kabataan niya. But this man looks rugged and should aware were to fit this kind of looks. Hindi ganyan itsura ng isang desenteng businessman. Napailing akong tinunggahan laman ng baso Nakikinig lamang ako sa speech niya. He thank her mom, the bitch na naging kabit ng dad ko noon. Hindi ko nga lang nakita ngayon dahil masyado maraming tao sa paligid. He also thank my dad. Of course, he should be. At sana huwag niyang sayangin ang oportunidad. And also to my brother for giving his time para mapaunlakan ako ngayon. I know you here right now, listening to me. I'm a little bit shy actually kaya pagpasansyaan mo na sana. Pahayag nito sa kanyang speech. Hindi ko akalaing sasama pa niya ako. Ramdam kong kuryosidad ng mga tao sa paligid habang iba na may muli akong tining na parang may idea na ako ang tinutukoy ni Fabian. At lastly, I was drinking another shot when I heard him calling his special someone. Bigla ko nakaramdam ng kakaiba na hindi ko mawari. Alora Bentacourt? Oh men, sa dinami-dami ng pangalan talagang kapangalan pa ni babae. Ngunit nang mapasalyap ako sa gawin ng tinutukoy ni Fabian, ay parang sasabog ang dibdib ko sa sobrang lakas ng tibok ng puso ko. Pinapunta niya ito sa gitna kasama niya. Awang ang bibig na naglakad ako palapit sa dalawa. Hindi ako maaari magkamali. It's been five years but I still remember everything about her face. Shit, am I dreaming? O namamalik mata ba ako? She really look like her. Sobrang nagiinit ang buong katawan. Parang bulgang sasabog ang puso ko sa labis na pag-aalab nito But how? Paano napunta siya rito? Paano sila nagkakilala ni Fabian? Kailan pa siya naririto sa Cebu? Punong-puno ng katanungan ang utak ko. Gulong-gulo ito. Idagdag pang puso ko nagwawala. Biglang tinusok na milyong-milyong karayom ang puso ko na nagbitiw ng napaka-sweet na message ang bastardong kapatid ko sa kanya at baka sa mukha niya ligaya. Shit, shit! Kuyo mang aking kamauna parang gusto ko magwala ngayon din. Lalo na nang marinig kong hihiyawan at nakakabingi suporta ng mga tao sa kanila sa paligid this can't be happening for goddamn sake i've been looking for her since she left at ngayon nakikita ko siyang kasamang half brother ko feeling ko'y durug na durug ang puso ko after the ribbon cutting the next thing i know ay mabilis akong humakbang papalapit sa direksyon ng dalawa alora's pov congratulations Umagaw sa atensyon namin ni Fabian ang pagbati at palakpak na isang lalaki papalapit sa amin. Halos matulala ako sa pagkabigla ng makilalang lalaki sa malapitan. Nanginginig ang tuhod ko na parang bibigay anytime. Parang kinakapusan ako ng hangin. Parang mahimatay ako sa nakakabinging kabog ng puso ko. Limang taon ganun Ganon katagal ko siyang hindi nakita. Ngunit wala pa rin pinagbagong kanyang itsura. Kilalang kilala ko pa rin ang kabuuan ng lalaking labis na nanakit sa akin. Elias? Sigaw na nagwawala at naguguluhan kong utak. Nagkasalubong ang aming mga mata at baka sa mga mata nito ang hinagpis at kalungkutan. Hindi nga ako nagkamali. Nandito ka nga. Thank you so much for coming kuya. Halos mabingi ako sa mga sinabi ni Fabian. Masaya niya ito nilapitan at niyakap. Kuya, so yung kinakwento niyang half-brother niya si Elias? Paanong? Sa pagkakaalam ko kasi, verhel si Fabian at borhan naman si Elias kaya never pumasok sa isip kong possibility. Shit, pinaglalaroan ba kami ng tadhana? What a coincidence? Of all people, bakit si Elias pa? Bakit ang lalaking ito pa? Anyway, hindi mo ba ako ipapakalala sa kasama mo? Pag-iiba ni Elias na usapan na titig na titig sa akin na parang kinikilatis ang buo kong pagkatao, na parang sinisiguro nitong ako nga ang kaharap nito. Samantalang si Fabian na may walang kamalay-malay sa nangyayari. Masaya pa nito ipinakilala sa akin ng walang hiyang kapatid niya. Ah, uh, sure kuya. Alora, this is Elias, my half-brother. Kuya, this is Alora, my special someone. Inilahad ni Elias ang kanyang kamay, ngunit hindi ko ito kinuha. Magkos si plastik ng ngiti lamang ginanti ko sa kanya. Fabian, may I excuse? Pupunta lang ako sa CR. Mabilis na sambit ko at naglakad palayo sa dalawa. Hindi ko ninihintay ang naging sagot ni Fabian dahil hindi ko na kaya pang tagalan ng makaharap si Elias. Hindi pa ako handang harapin na lalaking kinamumuhian ko. Pero shit, hindi ko may kakalang may parte pa rin ng puso ko ang nagagalak at natutuwang makita siya ulit pagkatapos ng mahabang panahon. Shit, shit, shit! Paulit-ulit kong binabanggit habang hindi mapakaling paikot-ikot sa loob ng CR. Ninervyos ako. Parang gusto ko nang umalis ngayon din. Magpapaalam na lang kaya ako kay Fabian at sasabihin kung may emergency sa Ashanda? So is John sa utak ko. Tama, mamaya pagkatapos ng ceremony uuwi ako. Dagdag na sabi ko sa sarili. Pero kung gagawin ko naman yun, ay magmumukha kong talunan. Bakit mo ba siya iiwasan na Laura? May kasalanan ka ba sa kanya? Hindi ba't wala? Siya yung dapat mahiya sa'yo dahil sa ginawa niya. You are stronger and braver now. Bakit hindi mo ipamukha sa kanya kung ano sinayang niya? Marahil mas lalo siyang manggagalaiti dahil nauhumaling sa yung kapatid niya. Why not play with him? Sigaw ng kabilang side ng aking utak. Tinignan ko sarili sa harap ng salamin. Bakit nga ba hindi? Nabuhayan ako ng kumpiyansa sa sarili. Huminga muna ako ng malalim kahit magulong utak ko ay may naisip pa rin naman itong magandang plano. I put my scarlet lipstick on at inayos ang buhok. Watch and learn Elias Borja a day earlier. Aloras POV. Ilang oras din kami bumiyahay bago makarating sa resort ni Fabian. Pagod man sa biyahe ay napaka worth it naman nang makababa kami ng sasakyan at makita ang ganda ng lugar. Wow, grabe ma'am! Napakaganda naman dito! Manghang sabit ni Alicia habang nililibot nitong mga mata. I agreed with her dahil parang paraiso ang ganda kahit ako'y awang ang bibig sa pagpuri. Natigil ako sa pagpapantasya Nang magsalita si Fabian I'm so happy na nagustuhan nyo Don't worry Mas magugustuhan nyo pa Lalo na kapag natikman yung mga dishes dito Especially our seafoods specialty Nakangiting tugon ni Fabian Kumislap naman ang mga mata ni Alicia Na parang biglang natakam Oh Alicia Alam kong nasa isip mo ha Safe mo na lang yung cravings mo Para sa celebration bukas Pagbibiro ko sa kanya Na agad namang bumisngis naman ma'am, isa pa naman niya sa pinunta ko dito. Joke lang. Birong sabi naman ito. Si Fabian naman ngayon ang napahalakak. Natawa na lang din ako sa pagiging anas ng babaeng ito. Buti na lang sinama ko si Alicia dahil nakakatanggal talaga ng boredom ang kadaldalan niya. Iginiya kami ni Fabian sa magiging kwarto namin at nagsabi naman ako sa kanyang tutulong ako sa pag-aayos para sa opening bukas. Talagang sinadya namin pumunta dito ngayon para makapaghanda. For sure, maraming bisita ang darating kaya't kailangang bongga at magandang decorations. Nag-aayos ako ng mga gamit ko sa kwarto habang si Alicia naman ay nagpaalam na maglilibot muna. Nakabukas lang naman din ang pinto kaya't pumasok na si Fabian. Alora, naistorbo ba kita? Tanong nitong maabutan na kung abala sa ginagawa. Hindi, okay lang. Inayos ko lang naman yung mga gamit ko. Bakit Fabian? Tanong ko. Pasensya ka na kung naabala pa kita sa pagpunta ko dito. Pero napakalaki ng tulong mo sa akin ito. Isa ka kasi sa mga inspirasyon ko. Sa dito na ipinagtaka ko. Bigla kasi itong naging emosyonal. Lumapit ako sa kanya tinawakan ng kamay niya na halatang kinakabahan. Bukas pa nga 'yung event pero kinakabahan ka na? Just relax Fabian. Paayo ko sa kanya habang ang kanang kamay ko'y nakatapik sa braso nito. Tumawag kasi si Daddy sa akin last time. Pupunta daw dito 'yung kapatid ko. na ako Alora. Cause I know I am just no one compared to him. Malungkot na sad nito. Hey! Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Never compare yourself. Cause you have your own unique ability. We believe in you, Fabian. Alam ko makakaya mo. Show them what you deserve. Buong pusong payo ko sa kanya dahil sa si pangmamaliit nito sa sarili. Mas okay nga na pumunta yung kapatid mo eh. Para makita niyang karapat-dapat ka din. Dagdag ko pa na tahimik nito. And unexpectedly, bigla na lamang niya ako niyakap. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko while he's hugging me. Wala ko ibang emosyon maliban sa i-comfort siya bilang kaibigan. I gently touch his back bilang ganti. Maya-maya bumitaw din siya sa akin at baka sa mukha nitong sobrang pamumula. I'm sorry Alora, nabigla lang ako. Maraming salamat sa iyo. Alam kong makakaya ko dahil nandyan ka. Sincere na saad niya habang nilalayong sarili. Of course, I will always be here whenever you need me. Nakangiti kong sagot. Tumayo naman si Fabian at nagpaalam na rin dahil marami pang aasikasuin. Sabihan mo lang ako if you need anything. Kayo ni Alicia, pupuntahan ko lang yung mga staff. Ania, tumangokot mo ni Indabalang sarili sa naudlut na ginagawa. Kinahapunan ay tumulong kami ni Alicia sa pag-decorate, pati sa pagsetup ng sound system na gagamitin. Marami din namang katiwala si Fabian dito pero pansin kong hindi pa siya sanay mag-utos sa mga staff niya sa resort. Masyada talaga siyang mabait at napaka down to earth. Kaya pala hindi makakailang maraming humahanga at lihim na nagmamahal sa kanya. Sa pagtutulungan namin at ng mga staff ay successful na naayos ang lahat, puring-puri kami habang tinitinan na nagagandahang palamuti at arrangements. Talagang sulit ang effort namin. Kinagabihan naman, pagkatapos namin kumain na inay ako ni Fabiang maglibot sa resort. Malamig kasi't napaka-presko ng simoy ng hangin, lalo na kapag gabi. Nagpaiwan naman si Alicia kaya kaming dalawa lang ni Fabian na magkasama. Bago pa ako malis ay tinukso pa ako ni Alicia na kung ano-ano kilig na kilig pang babaita. Halata namang sinasadya niya magpaiwan para magkaroon kami ng privacy ni Fabian. Nakaupo kami ngayon sa bench ng dalampasigan habang tinitinan ang liwanag na buwan. Nabingla na lamang pumasak sa isip ko ang nakaraan namin ni Elias dahil ganitong ganito kami noon nung may nangyari sa amin sa resort niya sa La Union. Natapi kong sariling mukha sa kahibang ang naisip ko. Alora, are you okay? Nagaalala namang ang tanong ni Fabian nang mapansin ang kinilos ko. Ah oo, may lamok lang na kumagat sa pisngi ko pagdadahilan ko sa kanya. Aba, napakaswerte naman ang lamok na yun. Talagang namili pa siya ng kakagatin. Sambit nito habang nakakamot sa batok niya. Naku, bolero mo talaga. Namumuro ka na sa akin ha? Nakapout na saad ko. Ako, bolero? Sige nga, kailan ba ka tabi nola? Kung para sa'yo bola lang lahat ng yun. For me it's more than that. Napatigil ako sa naging pahayag ni Fabian. Naging seryoso kasi siya bigla. Don't get me wrong, but lahat ng mga sinabi ko sa'yo totoo yun, Alora. I appreciate you a lot. Dagdag pa nito na ikinaawag ko. Hindi ako makapagsalita. Hindi ako prepared sa naging pahayag niya. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng malakas na kabog sa dibdib ko. Kinakabahan ako na ewan. Alora, I know it's the right time dahil ilang buwan pa lamang tayo magkakilala. But I wanted to tell you this dahil ayaw ko na sanang magsayang pa ng panahon. Seryosong pagtatapat nito. Lalong bumilis ang kabog sa dibdib ko na parang alam ko ng ibig nitong sabihin. Pulo na pagtatanong ang mga mata ko nakatitig sa kanya. Gusto ko sanang sabihin sa iyo na ani ang hindi matapos-tapos ang sasabihin. Na? Tanong ko habang hindi pa rin maalis-alis sa mga mata sa kanya. Na matagal na kitang gusto. Pagtatapat nito habang nakatitig sa buwan. Hindi man lang ako nito magawang lingunin. Marahil dahil sa nahihiya ito. Labis naman ako na bigla sa naging pahayag niya at hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ko. Natayimik naman ako at hindi makapagsalita. Alora, I know na nabigla ka, but please, you don't need to answer right now. I really just want you to know dahil mabigat sa dibdib. Matagal na kasing nakatago. Puno ng damdami sa adpa niya. Biglang katahimikan ang pumagit na sa dalawa. Huminga ako ng malalim para makapag-isip ng tama. Ano bang sasabihin mo, Alora? Napakabuti niyang tao. Hindi siya mahirap mahalin. Ang dami ata nangangarap sa kanya. Bakit hindi mo subukan? sigaw na isang parte ng utak ko. Huwag muna, Alora. Hindi ka pa totally nakaka-move on kay Elias, hindi ba? Magiging unfair yun kay Fabian. He doesn't deserve that. Sigaw naman ang kabila kong isip, lalong gumulong utak ko. Inhale, exhale. Pinakalma ko muna ang sarili bago nagsalita. Fabian, hindi man ganun kahabang pinagsamahan natin pero batid kong napakabuti mong tao. To be honest, napakagwapo mo pa. Sikat, astig samantalang ako ay may anak na. Paliwanag ko sana sa kanya na bigla niya itong pinutol sa baylagays ng daliri sa bibig ko para hindi na ako makapagsalita. Psh, don't say that to yourself, Alora. You are precious. I don't care about your past. Mamahalin ko rin ang baby mo gaya na pagmamahal ko sa'yo. Aalagaan at iingatan ko kayong dalawa. Hindi kita bibigyan ng problema. Gusto ko palagi ka lang masaya. Tayo. Sana bigyan mo ako ng chance na iparamdam sa'yo yun. I am willing to wait. Natameme ako sa tagus puso ng mga katagang binigkas niya at ramdam kong totoo lahat ng iyon. Hindi ko mapigilan ang biglang pag-agos ng aking mga luha dahil sa sinseridad na pinapakita ni Fabian. Gustuhin ko man, ay ayaw ko maging unfair sa iyo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakakalimutan ng lalaki na nakit sa akin. Nandito pa rin siya sa isip ko at lalong hindi ko alam kung bakit nandito pa rin siya sa lintik na puso ko garal gal ang boses na pagtatapat ko rin sa kanya. Humarap siya sa akin na tinawakan ng magkabila kung pisngi, habang marahang pinupunasan ng mga daliri niya ang butil sa aking mga mata. Tutulungan kita makalimutan siya. Tutulungan kitang maghilom ang sugat na nasa puso mo. Hindi ko alam kung paano gamutin 'yan, Alora, pero may papangako ko sa 'yong papasasayin kita hanggang sa hindi mo na siya maalala. Just let me do it. Just give me a chance to prove it to you. Puno ng pagmamahal at na ng sambit niya. Ayaw paasahin Fabian, pero susubukan ko. Naluluhang sad ko. Napatayo naman si Fabian sa sobrang saya na kahit pinapayagan ko pangalang siya na ligawan ako ay parang itong nanalo sa loto. Thank you, Alora. Promise hindi hindi ka magsisisi. Aniyang tuwang-tuwa't kitang kislap sa mga mata kahit gabi. Hindi man ako sigurado kung tama ang naging desisyon ko Basta gusto ko lang ay kung magmamahal man ako ulit ay sa isang lalaking katulad ni Fabian. Pagkatapos niyang magtapat ay halos hindi ako makatulog ng maayos. Marahil panahon na para buksan ko ulit ang puso ko. Panahon na para palitan ko sa puso ko ang taong walang ibang ginawa kung hindi saktan ako. It's been a long time at magagawa ko lang makapag move on kung bubuksan ko ulit ang puso ko sa iba. Kinabukasan ni maaga kaming naghanda. 12 noon kasi ang start ng celebration. Lahat ay nakasuot ng dress for the occasion. Siyempre, opening celebration. At birthday party kaya dapat lang na formal. Nagdala ko ng kulay gold na gown para sa susot ko at golden din stilettos. Dinalan ko rin sa Alicia ng gown na para sa kanya. Ako rin ang nag ng makeup ko pati ng kay Alicia. Natutunan ko kasi lahat ng ito sa US at nang matapos na ako magbihis ay kita sa mga mata ni Alicia ang pagkamangha. Grabe Alora, sobrang ganda niyo po lalo maiinlove talaga sa inyo si Crush Fabian niya ng todo-todo. Puri ni Alicia ang kinikilig-kilig pa. Ikaw talaga, ikaw din naman ha. You look so gorgeous too. Puri ko naman sa kanyang kinapulan niya. Nagtawa na lang kami dahil kapa kami hindi nagpapaawat sa pagpuri sa isa't isa. Nang maayos ng lahat ay sinundo ako ni Fabian sa room ko. Bukas sa mukha niya sobrang mangha at galak dahil nakanganga ito habang nakatitig sa akin. You sure drop that gorgeous and beautiful. You're so stunning, Alora. Sad pa niya. Isa pa itong hindi nagpapatalo sa pagpuri sa akin. Nag-blush naman ako sa tinuran niya. Napakagwapo din ni Fabian sa suot niyang navy blue na corporate suit. Bagay na bagay sa kakisigan niya. Bagay na bagay sa iyong suot mo. Napakagwapo mo lalo. Anas na sad ko lang na ikinatawa nito. Enough na, Alora. Baka malaglag na yung puso ko. Pagbibiro nito pero halatang kinikilig. Anyway, mom is looking for you. Shall we? Ani ang parang prinsiping kinukuha ang kamay ko. Inabot ko naman ang kamay niya at matamis na ng ngumiti. Okay. Nang makarating na kami sa venue ng event ay agad naming nilapitan ng mami niya. Marami na rin kasing nagsidating ang bisita. Kahit na may idadang ang mami ni Fabian, ay lutang lutang pa rin ang ganda nito. Lalo na siguro nung kabataan niya, baka maraming lalaki ang nahumali sa gandang taglay niya. Ma'am, this is Alora. Yung babaeng kinakwento ko sa'yo palagi. Alora, meet my best ever supportive mommy, Lenny. Pagpapakalala ni Fabian. Namula naman ako sa sinabi nito na lagi niya raw akong kinakwento sa mami niya. Hi ma'am, nice meeting you. Nagagala kong bati sabay beso sa baybeso sa mukha nito. Nice meeting you to iha. Wag mo na akong tawaging ma'am. Tita Lenny na lang. Tama nga si Fabian, you're so beautiful. I heard a lot about you. Paano ba naman kasi? Walang ibang bukang bibigang uni ko iho ko pag umuwi ng bahay ko hindi ikaw lang. Nakangiting sabi ni Mami Lenny. Napakabait ng kanyang aura at napakagaan niyang kausap. Naku, ma'am, ay este tita Lenny. Pagpasensyahan niyo na po yung anak niyo. Baka ano po yung pinagkukwento? Nahiyang sad ko. Totoo naman lahat ng sinabi niya. Napakagandang bata mo nga naman at napakabait. Buting at natagalan mo tong kawirdo hang minsan ni Fabian pagbibiro ng mami niya. Nagpaut naman si Fabian na parang batang nagmamaktul. Nagtawanan na lamang kami. Napakabait ni Mami Lenny. Sobrang opposite naman sa matapobring Mami Elias. Nakakatuwang tinanggap niya rin ako ng buong puso. Hindi maikakailang may pagmamanahan sa magandang ugali si Fabian. Magkasama lang kami sa table ni Fabian at Mami Lenny habang nakuput nagkakwentuhan. Nasa bandang gilid lang kami para hindi masyadong distracted sa mga tao. Dumarami na rin kasi nagsidating ang bisita. Nagsalita ng kinuhang host ni Fabian. Hinawakan ko lang kami ni Fabian na halatang kabado para sa magiging speech niya. Maya-maya pinakatuon ng pansin ng host kay Fabian. Ladies and gentlemen, let's all do welcome our very own Mr. Fabian Verhel on his speech. Masiglang pahayag ng host at excited na nagtayuan at nagpalakpakan ng lahat. Lumingon naman si Fabian sa akin bago umakyat ng stage kaya sinanyasan ko na lang ito na kaya mo yan. At napawi lahat ng kaba ko na magsimula na siyang magsalita para kasing nawala na lahat ng kaba niya. Welcome to La Vista Resort. Today, we celebrate its grand opening. We are so thankful to so many of you who have been with us every step of the way. So that is day would finally come. My name is Fabian Verhel, and I'm the owner of La Vista Resort as where we are today. I would like to introduce a few special persons to you. My mom, Leni Verhel, who's always been there through thick and thin, who supported me not just on my dreams of being a racer but for this opportunity that my dad has given to me. To my dad who's in USA right now, I'm so grateful for trusting me. I will do my best as I can to prove to you that I am worthy. And also to my brother for giving his time para mapaunlakan ako ngayon I know you're here right now, listening to me. I'm a little bit shy actually, kaya pagpasensyahan mo na sana. Aray kong bulungan na ibang mga guest na mabanggit ni Fabian ang kapatid niyang naririto ngayon. Kahit ako'y nakaramdam ng kuryosidad na hindi ko maipaliwanag. Ngunit napawi din ito ng muli itong magsalita para ituloy ang kanyang speech at tinuon mga mata sa direksyon ko. And of course, to the girl whom my inspiration, from the very first day I met her. Everyone, I'd like you to meet Mr. Laura Bentacourt. Laking gulat ko nang naglakad si Fabian papalapit sa akin at kinuwang kamay ko para isama sa stage. Kinakabahan man at nahihiyay sumama na rin ako para hindi mapahiya si Fabian lalo pat nagtilian ng karamihan sa mga guest. Thank you so much for everything and you know what I wanted to say next. Dagdag pa nito na lalong ikinahiyaw ng lahat para nagtayo ang lahat ng balahibo ko sa katawan. Congrats Fabian! That's our man! Bagay na bagay kayo. Ilong table na yan. Iba't ibang hiyawan ng mga tao sa paligid, lalo na si Alicia na hindi maganda o gaga sa kilig. Gosh, sobra ako na mula. Parang binuhusan ng ilang baldang yelong katawan ko dahil nanginginig ako sa hindi maipaliwanag na damdamin. Yung napakasimple lang ng na mga sinabi niya sa akin pero punong puno ng na emosyon. Nakangiti lamang ako habang nakatayo na magkahawak ang kamay namin ni Fabian. Next on our agenda is the ribbon cutting ceremony which will be followed by a tour or opening of our facility. Let us now cut the ribbon. And after ribbon cutting ay masaya nagpalakpakan ng lahat. On behalf of La Vista Resort employee, we would like to thank each of you for taking time out of your busy schedule today. Thank you. Magiliw na pagtatapos ni Fabian sa speech niya. Nakahinga ako ng maluwag nang makababa na kami ng stage at bumalik sa upuan namin. Maraming tao nang bumati hindi pa nga kami official ay feeling ko'y pinagmamalaki niya na ako sa lahat. Nakaramdam ako ng labis na tuwa dahil first time ko naranasan ng ganito, lalo na maipagmalaki sa lahat ng tao. Abala kami nakausap ang ibang mga guest ng Congratulations! Umagaw sa atensyon namin ni Fabian ng pagbati at palakpak na isang lalaki papalapit sa amin. Alora's POV Lumabas ako ng CR na kunyari, parang walang nangyari. Pinipigilan ko ang sariling huwag madestract sa presensya ni Elias kahit na sobrang hirap. Kinailangan ko kasi itong gawin para may pakita sa kanyang di na ako apektado at wala na akong pakialam kahit alam kong salungat yon sa gusto ng puso ko. Binilikan ko si Fabian na kausap pa rin si Elias. Inayos at pinakalma ko ang sarili bago siya nilapitan. Sorry, medyo natagalan. Saad ko while wrapping my hand on his shoulder. Hindi man ako direktang nakatingin kay Elias. Alam kong matalim ang titig nito sa amin. Lalo pa na sumagot si Fabian. Are you alright? Concern na tanong nito sa akin. Tumango naman ako. Yeah, thank you for always checking up on me. Maarteng paglalambing ko kay Fabian na halatang lalong ikinairita ni Elias. Ramdam ko sa mga ngiti at mata ni Fabian na parang nanibago ito sa inasal ko ngunit gayon pa man. Ngumiti pa rin to ng kay sa tila ba kinikilig. Sana ipatawarin niya ako sa ginagawa kong ito. Basta tahanap ako ng timing at ipagtatapat ko rin sa kanya ang tungkol sa nakaraan namin ng half-brother niya. Natigil kami sa pag-uusap nang biglang tumikim si Alias. Um, excuse me, maglilibot lang ako to check everything. Seryosong saad nito bago tuluyang tumalikod. Marahan namang tumango si Fabian sa kapatid niya. Sinundan ko lang siya ng tingin. Buti na lang ko sa karing umiwas Elias. Sigaw ng isip ko at para ako nabunutan ng tinig dahil napakahirap tagalan ng presensya niya. Elias POV Shit! Gustong gusto ko magwala ngayon. Hindi ko maipaliwanag ang sobrang pag-aalam ng aking puso. Napahawak ako sa sentido ko habang hindi mapakalip. I'm in my room right now. Nagpaalam ako kay Fabian at kay babae na magiikot sa si area ng buong resort but the truth is, gusto ko lang maiwasan ang paglalampungan ng dalawa dahil sa labis sa selekbo ng damdamin ko. Kung makaas si babae, parang liho kilala. Nagka-amnesia ba siya or sadyang napakagaling niya lang magpanggap na hindi kami magkilala. She changed a lot. She looks so mature. Baga na nakadagdag sa labis niyang kagandahan. Ang pananamit niya at pananalita The way she handled herself, ibang-iba sa dating babae na kinala ko. Ngunit kahit ano pang laki na pinagbago niya, dalang kilala pa rin ang puso ko, ang buo niyang pagkatao. Shit! She's only mine. Walang ibang lalaking makakaangkin sa kanya, kundi ako lang. Daran ang bastardo kong kapatid. Galit na sambit ko sa sarili ko, sabay suntok sa simentong dingding na kinasugat ng kamao ko. Napatingin ako sa sugat ko at kumuha ng alkohol para lagyan to. Napailing ako habang kausap ang sarili crazy man. Hindi hindi ko na siya kailanman pakakawalan. I will do everything para maging akin siya ulit at walang sino ang makakapigil sa akin. Nagpalipas ako ng oras sa room ko para makapag-isip na magandang plano. Hindi na rin ako bumalik sa celebration cause all I am thinking is kung paano ko malalapitan at makakausap si babae ng sarilinan. Kung paano ako makakatsyempo sa kanya lalo pat kasama niyang bastardo kong kapatid. Batid ko namang parang walang ideyang isang yon sa nakaraan namin ni babae dahil sa kinikilos ito ay parang wala itong kalam-alam. At kahit malaman niya wala din akong pakialam. Basta ang nais ko lang mangyari masolo si babae at makausap lalo na't napakarami kong dapat sabihin sa kanya. Napakarami kong katanungan na tayong siya lamang ang makakasagot. Nang pansin kong tapos ng celebration, nagpalit na rin ako ng damit. Pumunta ka na reception area para makita ang list of records ng mga guests. Gusto kong alamin kung saan room number naka-check-in si babae. Di naman nagdalawang isip ang receptionist na ipakita sa akin ang kanilang logbook. Marahil alam ng mga empleyado rito na kapatid ako ni Fabian na siyang nagmamayari na itong resort. Agad kong tiningnan ang pangalan niya, ngunit wala akong makita na Alora Bentacord. Kunot ang noo ko nagtanong muli sa receptionist. Miss, bakit wala sa record sa dito si Alora Bentacord? Inis na tanong ko. Napabalikwas naman ang babae na kanina pa palang nakatitig sa akin. Na wala ito, tila ba napahiya ng tapunan ko ito ng tingin. Nasa VIP room po si Miss Alora Bentacourt, sir. Special guest po kasi siya ni Sir Fabian. Nakayo ko pa ito habang nagpapaliwanag. Okay. Tipid na saad ko bago tuluyang tumalikod. Dinig ko pa ang tilian ng ibang mga empleyado na nagsilapitan lahat sa front desk pagkaalis ko. Grabe, ang hot niya. Tinala pa niya mga Hollywood actor. Napakagwapo niya naman. Hindi maikakailang magkapatid sila ni Sir Fabian. Mas gwapo nga si Sir Elias kaysa kay Sir Fabian eh. At balita ko sobrang yaman pa nun. Napakaswerte mo naman. Nakausap mo siya ng malapitan. Naku, nakalagdag sa apil niyang paging istrikto at masungit niya. Grabe, parang ayoko ng pumikit sa sobrang gwapo niya eh. Kilig na kilig, nasagot naman ng receptionist na kausap ko kanina sa mga kasamahan ito. Napailing na lang ako sa lakas ng boses ng mga babaeng ito sa rin na akong pinagchichismisan because lagi naman itong nangyayari pag may nakaka-encounter akong ibang mga tao. Mabilis ako naglakad patungo sa VIP room na nahagip ng aking paningin ang paglabas ni si babae. Saglit akong nawala sa plano ko na masilayan ang taglay niyang alindog sa suot nitong two-piece. Nakakamangha pa rin ang balingginitan niyang katawan na tinalo pa nga ang modelo. Naglalakad sa mag-isa papunta sa dalampasigan. Nagagalak akong sinusundan siya. Kung sinuswerte ka nga naman, umaayon sa akin ang panahon. Masayang bulong ko sa sarili. Aloras POV Hapon na na matapos sa celebration pero hindi ko nakita ulit si Elias. Why the heck I care nga ba? Mas mainam na ngayon kaysa makarap sa ulit. Naguguluhang sigaw ng utak ko. Nandito na ako sa kwarto ko habang nagpapalit ng red two-piece. Gusto kong maligo ngayon sa dagat para mahimasmasan naman ang tensong nararamdaman ko dahil sa hindi inasang muling pagkikita namin ni Elias. Inaya ko si Alicia pero hindi naman daw siya marunong lumangoy kaya nagpaiwan na lamang muna siya. Sasamahan din naman ako ni Fabian doon ngunit nagpaalam ako na mauna na dahil abala pa siya sa pag-aasikaso sa iba pang mga guests. Naglalakad na ako papuntang dalampasigan. Marami ding taong naliligo rito ngayon kaya nagpa siya akong siyurin pang lugar at maghanap ng area na hindi masyadong crowded. Hanggang sa napunta ako sa may bandang dulo. Mas magandang tambayan dito dahil bukod sa maliwalas tingnan ang dagat ay napakarami ring punong kahoy mas ramdam ang lamig ng simoy ng hangin. Oo na sana ako sa nakakorbang puno na lang biglang pumasok sa isipan ko ang nangyari sa amin ni Elias noon sa laon yon. Shit! Nakakabaliw ka na, Alora. Huwag ka na magpa-apekto at lalong huwag kang tatanga-tanga. Dahil baka mamulikat ka na naman tapos bigla siyang darating para sagipin ka. Kabaliwan. Napailing ako sa sanasabi ng aking utak. Kaya instead umupo na isipan ko na lang na lumusong sa dagat. Ngunit hindi pa man ako nakakalayo biglang may malakas na persa na umawak sa aking braso dahilan para mapalapit ako sa kanya. Dug-dug. dugdug. -dug. -dug, dug, -dug. Dinig na dinig ko ang napakabilis sa na tibok ng puso niya at ang di mapakaling tibok din ng puso ko. Parang panandali ang tumigil ng mundo ko at di mo lang ako makagalaw. Nanatili kami sa ganitong posisyon sa loob ng ilang segundo bago ko bumalik sa huwisyo. At nang tumingala ako, bigla ako napabalikwas sa pagkagulat. Sabay tulak sa kanya palayo. Can we talk? Puro ng pagsusumama ang boses niya. Ngunit pilit ako naglakad palayo para iwasan siya. Get out of my way. Singhal ko sa kanya at binalisan ko pang lalo ang lakad. No, please, listen to me. Sa bilis sa mga hakbang niya, mabilis niya ako na abutan. Niharang nito ang dalawang kamay niya para mapigilan ako sa paglayo. Sobrang nakakapanibago sa isang Elias Borha ang umasta ng ganito. Uminto ako at galit na tumingin sa kanya. Do you need anything? Kasi sa pagkakaalam ko, wala naman akong utang sa'yo. Matagal na akong bayad, hindi ba? Sobra-sobra pa nga akong tutuusin eh. Nakuyom ko ang kamao sa labis sa paghihinagpis nang muling maalala ang nakaraan. Marami tayong dapat pag-usapan. I want you to give your little time para pakinggan ako. Pamimilit pa niya. Baka sa mga mata niyang lungkot, ngunit hindi pa rin ako kumbinsido. Wala naman tayong dapat pag-usapan dahil sa lahat. Wala namang namagitan sa atin noon. Binayaran ko lahat ng perang ginasas mo sa akin, sa parang alam ko kahit na mali at hanggang doon na lamang yon. Sigaw ko sa kanya na nagtatagi sa mga ngipin. Pinigilan ko ang mga luhang gustong umagos dal sa labis sa galit. Ngunit hindi pa rin nagpatinag si Elias at maras yumakap sa akin. Mabilis ako nakakilos. Basta na lamang lumagapak ang kamay ko sa kanyang pisngi. Wag dawag mo na akong hahawakan ulit. Kinamumuhian kita at hindi hindi na magbabago yon. Puno ng emosyon na singhal ko sa kanya. Sabay tulak ng malakas sa kanyang dibdib tumatakbo akong umalis at di ko na napigilan pa ang pagpatak ng aking mga luha. Bakit nasasaktan pa rin ako ng ganito ngayon? Bakit naapektuhan pa rin ako sa presensya niya? Bakit kumikirot pa rin ang puso ko kapag nakikita siya? Bakit di ko pa rin siya makalimutan? Napakarami ng tanong sa aking isip at alam ng puso kong sagot. Hingal akong nasa ng mga luha ko na makita ko ni Fabian. Nagaalala ito at puro ng pagtataka. Kanina pa kitang hinahanap. Are you okay? Why are you crying? Hindi ko siya sinagot, bagkos. Yumakap na lang ako sa kanya at tumagulhol sa iyak ng kanyang mga braso. I'm okay. Namiss ko lang si baby king ko. Pagdadahilan ko sa kanya para hindi na siya mag-usisa pa. Niyakap niya rin ako pabalik habang hinahaplos ang mahaba kong buhok. Pinakaba mo naman ako. Don't worry. Malapit na naman mag-summer. Magkakasama mo rin siya ulit. Ani ang walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Elias POV. Feeling ko binuhusan ako ng ilang balding yelo dahil sa naman head ng na mga paako di ko man lang ito magawang ihakbang para sundan siya. Ang kaninang pinibiginan ko mga luhay biglang tumulo. This is shit! Sigaw ko sa sarili at di makapaniwala sa sakit na nararamdaman ko. Kalalaki kong tao para I'm fucking crying because of pain. Feeling ko sinaksak ako ng ilang libong kutsilyo sa naramdaman kong sakit ngayon. Alam ko, deserve ko ang lahat ng to. Akala ko handa na ako sa pagkamuhi niya. Akala ko kayang-kaya ko siyang paamuin at makita ulit pero sa nakikita ko ngayon ibang babae ng kaharap ko. Hindi na siya ang babaeng lampa, tanga at sunod-sunuran sa gusto ko mangyari. Hindi na siya yung babaeng utuin mo ng pere bibigay na. She is fiercer, braver and stronger now. And maybe because I made her of what she is right now? Sa hindi kalayuan, kita kong pagyayakapan nila ng bastardo kong kapatid ko yung kamao ko habang tahimik ang pag-ago sa mga butil sa mga mata ko. Sobra ako nasasaktan. Shit! And this is the very first time na masaktan ako ng ganito. Ganito palang magmahal. Kahit masakit, ipipilit mo pa rin. Na kahit mahirap, gagawa ka pa rin ng maraming paraan. I really want to ask her if she love him. Dahil nagsiselos ako. Nanginayang ako dahil kung hindi lang ako naging bobo noon. Sana ako yung lalaking kayakap niya ngayon. Napapikit pa ako at huminga ng malalim come down, Elias. Isa ka borha at wala sa lahi niyong basta-basta sa musuko. Simula pa lamang to. Bigla, naging payo ng utak ko. Tama. Hindi ako susuko dahil naramdam kong may epekto pa ako sa kanya. Sinundan ko ng tingin ang paglayo ng dalawa. Papalamigin ko lang ang sitwasyon. Kung kinakailangan di mo nakababalik ng Maynila, gagawin ko. I will grab the chance now. She is important than anyone else. Alora POV hindi ko na natapos ang pagligo sa dagat dahil baka lapitan na naman ako ni Elias. Nagtataka may inihatid pa rin ako ni Fabian sa kwarto ko. Sigurado ka ba talaga na ayos ka lang? Pwede naman kitang samahan para ma-enjoy yung beach? Concern na saad pa niya. Nginitian ko na lang ito para hindi na magduda pa. Nilalamig na rin kasi ako sa gabi na. Some other time na lang Fabian, pasensya na. Sagot ko habang papasok na sa loob ng kwarto. Sige, Alora. No problem. Basta pag may kailangan, kayo magsabi ka lang sa akin or sa mga staff dito. Good night. Bili niya bago tuloy ang umalis. Pagpasok ko sa loob na butan ko si Alicia. Abala, kakapid na tas cellphone niya na mapansin nito Ang namumugto kong mga mata. Hala, Ma'am Alora. Umiiyak po kayo? May nangyari po ba, Ma'am? Nag-aalala na niyang tanong sabay lapit sa akin. Alam ko, mapagkakatiwalaan naman si Alicia kahit may kadaldaran to. Kaya naisipan ko magkwento na lamang sa kanya para gumaan na rin ang pakiramdam ko. Sobrang bigat kasi nang dinadala ko na wala akong ibang mapagsabihan. Alicia, may gusto sana akong ishare sa'yo. Pero ipangako mo sa'kin na wala mo na ibang makakaalam ito sa ngayon hanggat magulo pa ang sitwasyon. Seryosong sambit ko na ay ng mukha niya. So meron nga pong hindi magandang nangyari ma'am. Tungkol po ba to kay Crush Fabian? Tanong niyang hindi makapaniwala. Pinabilog pang pa kanya mga mata sa sobrang pagtataka at kuryosidad. Umiling ako at nagsimula na namang magtubig ang mga mata. It's not about him. Napakabuting tao ni Fabian para saktan ako. Sagot ko na lalong kinalito ni Alicia. Kung ganon, sino po? Maligalig pa ako, ma'am, pero I can promise na pagdating sa mga sekreto, mapagkakatiwalaan po ako. Handa po ako makinig. Tinaas pa niya ang kanang kamay na nakapanata. Alam ko, tutuparin ni Alicia ang kanyang mga sinabi kaya nagsimula ako'y kwento sa kanya habang di mapigilan ang luha sa pag-agos. Si Alias, yung half-brother ni Fabian, siya yung tatay ng anak ko Alicia, yung walang kwentang lalaki na, na nakit sa akin five years ago. Pahayag ko. Halos hindi may pinta ang muka ni Alicia sa pagkabigla. Po? Eh, teka, paano po nangyari yun? Totoo ba to? Ani ang gulong-gulo rin. Tumangon naman ako. Sa pagkakaalam ko, base na rin sa kwento ni Fabian, nagkaroon ng affair ang mommy niya sa pamilyadong lalaki kaya siya buo Daddy pala ni Elias ang tinutukoy niya. Pagpapatuloy ko at kinuwento ko na rin iba pang nangyari sa nakaraan namin. Grabe ma'am, sa dinami dami pa talaga ng tao sa mundo. Akala ko sa teleserye lang nangyayari ito eh. Baka pinagdagpo kayo ulit ang tandaan ma'am dahil walang closure ang nakaraan ninyo aniya at malalim ang pinakawalan niyang buntong hininga dahil sa hindi pa rin siya makapaniwala. Napaisip ako dahil may puntong sinabi ni Alicia. Closure? Kailangan pa ba nun? Eh wala namang kami. Alam mo bang never kong sinabi sa kanya noon na mahal ko siya at never ko rin naramdaman na may pagtingin siya sa akin. Kaya walang kailangan tapusin Alicia. Pagpapaliwanag ko. Meron ma'am dahil may anak kayo. Hindi mo nga nasabi sa kanya na mahal mo siya eh. Pero base sa kinakwento niyo, napakamartir niya naman. Kung hindi niya maramdaman yung gayong grabe ng sakripisyo ninyo para sa kanya. Dagdag pa ni Alicia na ikinailing ko. Anak ko lang Alicia. Dahil hindi niya naman tinuring yung kanya. Dagdag pa ni Alicia. Masasaktan lang ang anak ko. Kapag nalaman niyang di siya matanggap-tanggap ang tatay niya, dahil ang tingin nito sa akin ay napakaraming babae. Tsaka kahit pinaramdam ko sa kanya noon yung pagmamahal ko, sakit lang din naman yung ginanti niya. At tuluyan na ako napahagulhol dahil bumalik-balik ang sakit ng kahapon. Tahan na po, ma'am. Napaka-komplikado naman ang sitwasyon mo, ma'am. Alam na po ba ito ni Fabian? Pag-aalo ni Alicia habang hinahaplos ng marahan ng likod ko. Kamiling ako. Not yet. Bala ko namang sabihin sa kanya. Nagahanap lang ako ng magandang timing. Pero hindi pa ngayon. Masyadong magulo pa ang utak ko. Madami rin iniisip si Fabian. Ayoko munang dumagdag. Paliwanag ko na ay ni Alicia. Naiintindihan kita ma'am. Basta po, nandito lang ako sa likod ninyo pag kailangan nyo na makakausap. Ano po bang itsura ng kapatid ni Crush Fabian ma'am? Gwapo din po ba kagaya ni Fabian? Biglang tanong ni Alicia. Umiiyak na sana ako kaso bigla ako natawa sa tanong niya. Kahit kailan talagang babaeng to, maraming alam na sa isip. Naging abala kasi si Alicia sa event kaya wala siyang kaalam-alam sa nangyaring pagtatagpo namin ni Elias. Napakamot naman siya sa ulo na makita ang naging reaksyon ko. Biro lang ma'am, kitams? Effective yung biro ko dahil natawa po kayo. Pero seryoso ma'am, babakuran na lang kita para hindi na siya makalapit ulit sa Mas gusto ko na ata na kayo na lang nag-crush ni Fabian ang magkatuluyan. Ewan ko talaga sa Alicia. Pero salamat at pinapagaan mo yung nararamdaman ko ngayon. Sambit ko, sa bayakap sa kanya bilang pasasalaman. Bukas na bukas din kakausapin ko na si Fabian. Nauuwi na kami ni Alicia sa hasyanda. Ayoko na magtagal pa rito. Ayoko na makita ulit si Elias. Dahil baka sa susunod maawa ako at madala sa drama niya. Sadyang napakirap pa naman magpigil. Lalo pat may pawang pa siya sa lintik na puso ko. Kinabukasan, sinundo kami ni Fabian para sabay kaming kumain ng breakfast. Nagpahuli muna si Alicia dahil magsi-CR daw muna siya. Nagsuot ako ng bohemian beach dress na open ang bandang likuran. Simple lang to ngunit napaka-attractive tingnan dahil mahaba ang slit nito sa may bandang legs. Masaya kami nagkwentuhan ni Fabian habang naglalakad patungon dining area. Ngunit nawalang na walang lahat ng ngiti ko sa mukha na ang maabutan namin si Elias na nakapos sa round table. Lumakas na lang bigla ang kabog sa dibdib ko. Nagwawala na naman kasi yung puso ko sa hindi may paliwanag na damdamin. Hindi ko kaya inaasahan na narito siya ngayon dahil kung alam ko lang malamang ay eh, umiwas na ako. Napatingin si Alias sa direksyon namin ni Fabian at di inaasahang nagkasalubong ang mga mata namin. Wala akong mabasang emosyon galing sa kanya pero napakaseryoso lamang ng kanyang muka habang nakataas naman ang aking mga kilay. Alora, ayos nang ba kung kasabay natin si Kuya kumain? Ngayon lang din naman kasi kami nagkasama. Nakangiting pakiusap ni Fabian. Umiwas ako ng tingin kay Elias. Tinangoan si Fabian bilang sagot. Hindi pala coincidence ang lahat dahil sa dyang in-invite din pala talaga siya ni Fabian. Malalim ang pinakawalan kong buntong hininga. Bago mo po sa table ko nasaan si Elias. Ilang upuan din naman ang pagitan dahil malaking table. Ngunit di ko mapigilang makaramdam ng kakaiba. Kalma self. Huwag kang papahalata na natense ka sa lalaking hinayupak. Ipakita mo sa kanya hindi ka affected. Payo ko sa sarili at pinakalma ang nagwawala kong emosyon. Excuse me guys, kukunin ko lang yung pagkain. Ani Fabian, bago tuloy naglakad, papasok sa kitchen area. Lalo naging awkward dahil naiwan kaming dalawa ni Elias. Napalanok ako ng laway dahil hindi ko mapigilan yung kaba. Pansin ko ay tahimik lang din si Elias na iniwas din ang kanyang tingin sa akin. Napaisip tuloy ako kung pareho ba kami ng nararamdaman dahil ramdam kong malalim din ang kanyang iniisip. Sorry na lang siya dahil okay lang sa akin. Mapanisan ang laway. Basta wag lang siyang makausap. Naputol ako sa pag-iisip ng bigla. Sumulpot si Alicia. Nakakagulat kasi ang tili nito. Hoy! just me marimar. Kagwapo ba oy? Hindi maganda o gagang sambit nito sa salitang Cebuano. Tila nang gigigil to nakawak sa aking braso habang nakatutok ang mga mata kay Elias. Sa lakas ng boses ni Alicia, obvious naman na narinig to ni Elias kaya napatingin ito sa gawin namin. Pero agad ding binawi at inabala ang sarili sa pagbabagasa ng magazine. Nakakagulat ka naman, Alicia. Bigla ka nalang susulpot at sisigaw ng ganyan. Natatawang turan ko sa kanya na nakatula at nakatitig pa rin kay Elias. Ma'am, parang ayoko nang kumain. Busog na ako eh. Bulong ito sa akin sa baynguso sa direksyon ni Elias. May kabaliwan talagang babaeng to. Mabuti na lang at dumating si Alicia dahil sobrang nakakailang kanina ang sitwasyon namin ni Alias. Umayos ka nga, si Alias yan. Mahinang saway ko, na kina awang niya. Halatang gulat na gulat siya, lalo pat ngayon pa lamang niya nakita si Alias. Sa kadaldalan kasi ni Alicia kapon sa event, marami ito naging kausap, kaya hindi ko na namalayan ang mga nangyari. Natutop niya ang bibig. OMG! Mama! Sorry pero sobrang gwapo niya kasi talaga eh. Hindi ko mapigilang kiligin. Dagdag pa nito at namumura na ang pisngi. Buti lang humina ang boses. Basta ma'am, mamaya na lang tayo mag-usap. Susulitin ko lang tong araw na ito. Ani at pumesto sa tabi ni Alias. Gusto kong matawa sa kalokohan ni Alicia. At di ko inaasahan na marahan siyang ganiti ani Alias na makatabi niya ito. Para namang mahihimatay si Alicia sa kilig. Sobrang nakakapanibago talaga ang ugali ni Alias sapagat napaka-estrikto at arrogante niya dati at bihira mo lang siya makitaan ng ngiti lalo na sa mga taong di niya naman kilala. Samantala ngayon di man lang to na o naasiwa sa pagpapakyut ni Alicia na halatang halata. Dumating na rin si Fabian kasamang waiter, daladala ang mga pagkain namin. Buti na lang at di siya nagtagal dahil gustong gusto ko nang makalis dito. Tumabi si Fabian sa akin at inasikaso ako nito. Here's the rice. What do you like? Shrimp? Pork? Chicken? Malambing na tanong ni Fabian sa akin habang inabot ang lagay ng mga pagkain. Shrimp na lang. Tipid na sagot ko dahil ayokong kumain ng heavy breakfast ngayon. At nilagyan nito ng pagkain ng plato ko. Here you go. Di ko maiwasang mapasilip sa gawin ni Alias. Nakatingin to sa amin na magkakasalubong ang mga kilay. Di ko talaga alam kung bakit kanilito na lang siya makapag-react. Parang gusto ko pa siyang inisin, lalo na kaya namang maglambing ako kay Fabian. Nalagyan ko ng rice at ulam ang plato nito. Ngayon, ako naman. Nakangiting saad ko. Wow, napaka-sweet nyo naman. Sana all na lang talaga. Pura naman ni Alicia na kinikilig-kilig pang itsura. Nang sulyapan kong muli si Elias, nag-smirk ito. Napakasarap naman nito Fabian. Thanks. Talagang specialty kasi dito sa resort ng mga seafoods. How about you, kuya? Muntik na ako mabili ako ka ng tinoon nitong pansin kay Elias. Nangay tahimik sa na sumusubo. Tastes good. But tell kitchen staff na ng ibang menu. Masyadong common na kasi yung recipe niyo rito. Customers always wanted to try something new. Something unique and tasty. Seryosong payo ni Elias. Tumango si Fabian at magino na tinanggap ang suggestion ng kapatid niya. We are working on it, kuya. Thank you so much for your best advice. Nakangiti niyang sagot. How can this man be so cool? Kaya yung napaka ng kapatid niya. Kung tutuusin, masarap naman talaga ang pagkain at di naman nakakaumay. Halatang naghahanap lang ng mapo na itong si Elias. Pagmamaktol ko sa sarili at di mapigilan, sumalis sa usapan ng dalawa. In fairness, Fabian, napakasarap na. Tiyakahan na panapin ng mga customers yung nakasanayan nila. As long as they were all satisfied and no complaints, ibig sabihin lang nun, nagustuhan nila at babalik-balikan nila pagkontra ko? Sa sinabi ni Elias na halatang lalong kinainis ito, dahil napahintuto sa pagsubot, matalim akong tinitigan, na tila ba napahiya? Nagpalipat-lipat naman, ang tingin ni Fabian sa amin ni Elias, na parang namaman sila na bubo ang tenson na namagitan sa aming dalawa. Well, both suggestions coming from an excellent entrepreneurs, like you are well appreciated. We will apply both. Magdadagdag kami ng sa recipe while maintaining our best seller recipe. Sounds good thanks to the both of you. Ani Fabian, kaya't sabay rin kaming natahimik ni Elias. Napakagaling palang pagsamay ng ideya ninyo, ma'am. Perfect combo talaga kayo. Lumaki ang mata ko sa pagkakataklesa ni Alicia dahil natang may alam ang ibig niyang sabihin. Seryoso ko napatingin sa kanyang gawi at nang ma-realize ang sinabi, agad na itong binawi. Iyong ideya niyo pong dalawa ni Sir Elias, ma'am, perfect. Di ba, Fabian? <laughs> Kain na po tayo pag-iiba nito sa sinabi. Saglit ka na katahimikan ang namagitan, habang abala ang lahat sa pagkain. Maya-maya pa'y naunang tumayo si Elias. Busog ka na? Nagtatakang tanong ni Alicia. Yun din ang gusto kong itanong dahil pansin ko, napahakonti ng kinain niya. Marahan lang tumango si Elias bilang sagot. Desmayado naman ang itsura ni Alicia na parang gustong gusto nitong makatabi si Elias ng matagal. Iba din talaga minsan ng babaeng ito. Pagkatapos, bumaling naman si Elias kay Fabian na at tila nagpapaalam na mauuna na siya. Elias, POV. Pinagpupulot ko ang mga batong nakita ko at pinagtatapon sa dagan. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko. Nagaalab ito sa si galit at paninibog ko. Feeling ko'y isa akong talunan ngayon. Di ko na kasi kayang tagalang makita magkasama si babae at ang bastardo kong kapatid. I am so helpless every time binabara ako ni babae sa mga sinasabi ko. She is fiercer and braver now. I am so helpless. Nang mahimasmasan, umubo ako sa buhanginan. Tinawagan sa si Joros para may makausap. So, what's your plan now? Talong nito sa kabilang linya pagkatapos ko magkwento. Nasa US kasi ang loko ngayon kahit sa phone ko lang to nakakausap. Naikwento ko rin sa kanya last time ang lahat na nangyari at kahit siya hindi makapaniwala na muli, pinagtagpo ang landas namin ni babae dito sa Cebu. At ang pinakamalala, hindi lang sila basta magkakilala ng bastada kong kapatid, kundi parang may espesyal pa pagkakaibigan na namumuo sa dalawa. I am sticking to my plan na makausap siya. Kaso iniiwasan talaga ako, dude. Matamlay na saad ko habang dinaramang ang aking mga pang-alo na hinahampas ng dagat after sa mga nangyari dati, talagang iiwasan ka nun. Find another way at bilisan mo na dahil baka isang araw mabalitaan mo na lang mag-on na yung dalawa. Paranok sa pana Joros na ikinailing ko. Shut up please. I will never let that happen. Kuyom ang kamaong sagot ko. Kung magkasama nga sila napakasakit na sa mata, ano pa kaya yung magiging sila na? Iisipin ko pa lang para hindi ko nakaya mag-isip ka na magandang paraan. Wala naman kasing maipapay sa ngayon dahil never ko pa namang naranasan na maghabol ng babae. Dagdag pa nito na kinasar ang kinaasar ko. Napaparinig ka ba? Well, mararanasan mo rin yan, asshole. Trust me, mag -e emote ka rin kagaya ko. Ganting pang asar ko sa kanya na ikinahalakak nito. I'm ready anytime. Pagayabang nito. But remember what Elias Borja can do. Pagtatapos ito sa usapan na may laman ang sinabi parang muli ako na ng loob sa sinabi ni Joros. What Elias Borja can do? Definitely. Anything. Bulong ko sa sarili. Alora's POV Pagpasensya nyo na si Kuya, medyo stricto lang kasi yun ang tahimik. Saad ni Fabian na makalis na si Elias. Anong stricto? Sobrang stricto ka mo. Arugante at antipatiko. Lahat na ata na negative na ugali nasa kanya na eh. Sigaw ng isip ko. Tabi nga naman si Alicia sa akin dahil napansin ito ang pagsmirk ko. To be honest, nakakabaliw yung kagapuhan niya pero kung sa ugali, mukha sobra magkalayo kayo Fabian. Saad naman ni Alicia na parang kirelang kilala si Elias. Dahil marahil base na rin sa naikwento ko sa kanya kaya niya nasasabi ito. Hey, don't be that judgmental Alicia. Lahat naman ng tao may negative at positive side. I know, kuya is also a good man. Pinaunlakan niya nga ako dito kahit na anak lang ako sa labas eh. Isa pa ayos lang din sa kanya na binigay sa akin ni Daddy tong resort. Hindi lahat kayang tanggapin ng isang kapatid na bunga na isang pagtataksil. Salaysay ni Fabian habang mapait na nakangiti. Saglit namang natahimik si Alicia dahil may point din naman siya. Marahil matatawag ng isang mabuting kapatid si Elias dahil sa pagtanggap nito kay Fabian. Ngunit para sa mga ginawa niya sa akin noon, isa siyang kasuklam-suklam na tao sa paningin ko. Bakit nga pala hindi borhang dalamong afilido, Fabian? Bigla ko na lamang na Itanong to kay Fabian. Sumir kong ang kilay niya talatang nabigla. Oh shit! Natutop ko ang bibig na ma-realize ang tanong ko. Ngunit huli na para bawiin ito. Paano malalaman na Borja ang apelido ni Kuya Elias? Alora? Puro ng pagtataka. Ang mga mata niya. Wala kasi siyang nabanggit sa akin maliban sa pangalang Elias. Nag-iisip na sana ako nang maisasagot ang biglang nagsalita naman si Alicia. Sa magazine. Ayon, sa magazine nga, 'di ba, Ma'am Alora? Nakita na natin si Baby Loves Elia sa isang magazine. Headline pa yatang kagapuhan niya doon eh. Pagdadahilan ni Alicia. Mabuti na lang at mabilis makaisip ang dahilan si Alicia. And her reason is brilliant. Dahil totoo namang laging na-feature nafe si Elia sa mga pahayagan. Ah, oo. oo. Kaya pala medyo familiar sa akin dahil minsan ko na nabasa ang isang article tungkol sa kanya. 'Di ba? Sikat na negosyante siya. Pagsang-ayon ko pa kay Alicia. Patawarin ako sa pagsisunungaling ko. Pero hindi pa kasi itong tamang panahon para malaman ni Fabian ang lahat. Marami pa akong plano para mapagbayaran ni Elias sa mga ginawa niya. Buti na lang mukhang nakumbinsi naman kaagad si Fabian at nakangiti itong tumango. I see. Nakalimutan ko, isa pala siya sa pinakasikat na businessman. Anyway, verhel lang yung dalakong apelido. Dahil pag inaho kasi ako ni Daddy, nakakasuwan siya ni Tita Aurora, yung mami ni Kuya at tinakot ay papakulong kaya yung apelido na lang ni Mommy Lenny ang dala ko. Mahabang paliwanag niya. Sabagay, sa bagay, sa ugali ng Mommy ni Alias talagang kaya niyang gawin lahat ng mga pagbabanta niya. Kaya naman pala, si Alicia na ang sumagot. Kumindat pa sa akin ang babaita sa nyalas na nakalusot kami. Nakay nga ako ng maluwag kahit papaano. Pagkatapos kumain, bumalik muna kami ni Alicia sa kwarto namin. Samantalang si Fabian may iba pang inaasikaso. Si dahil sa nangyari kanina na wala sa isip kong magpaalam kay Fabian, na uuwi na sana kami ni Alicia. Ma'am, mabuti na lang nakalusot tayo. Ano ba yung binabalak ninyo? Bakit hindi niya pa kay Fabian ang totoo? Panigurada namang maiintindihan ka nun. Pahayag ni Alicia. Napakamot pa ito sa batok. Napakakomplikado kasi sa natutusot siya namin, Alicia. Pero sa ngayon ang naiisip ko lamang na pinakadahilan ay gusto ko munang mahirapan si Elias. Gusto ko rin makaiwas sa kanya at si Fabian lang ang nakikita kong makakatulong sa akin. Sagot ko at nagpakawala ako ng malalim na buntong hininga. Namilog naman ang mga mata ni Alicia para nabigla pa sa sinabi ko. Naiintindihan kita ma'am, pero feeling ko masasaktan si Fabian kapag nalaman niya to. Sana wag na po sanang umabot sa point na pati samahan na meron kayo ay masira lang po dahil sa paghihiganti ninyo kay Alias. Seryosong saad ni Alicia. Natahimik ako at kinagata ibabang labi. Feeling ko tutulo ang mga luha ko. Tame-me ako at wala man lang maisagot sa sinabi niya. Feeling ko, napakagago ko for using Fabian. Nilapitan ako ni Alicia at marahang hinaplos ang likod ko. Wala na po ba talagang pag-asa na magkaayos kayo, ma'am? What if bigyan niyo po siya ng chance na makausap ka kahit ilang minuto lang? Ani Alicia ang puno ng katanungan ang mga mata. Umiling ako. Mabait na ngumiti. Sa ngayon, napakalabo pa Alicia. Mukha napaka-imposible. Hindi kasi ganoon karaning kalimutan na lang ang lahat. Hindi pa kaya ng puso ko magpatawan. Hindi po ako expert sa love pero sa tingin ko po kay Elias, mukhang pinagsisihan niya na po ang lahat. Habang kumakain po tayo kanina, panay po ang sulyap niya sa inyo. Nung napaka-sweet po ninyo ni Fabian, kita ko po kung gaano siya nagselos at nasaktan kaya nga po nag-walk out sa laysay ni Alicia. Natahima ko, ninayaan ko muna siya magpatuloy sa kanyang sasabihin. Baka na-realize niya na ngayon lahat ng mali niya, ma'am. Lalo na't may anak kayo. Baka talaga natokso lang siya noon dahil sa sobrang gwapo niya. Kahit sinong babae talagang mahuhumaling sa kanya. Baka natuto at nag-mature na siya ngayon. Dagdag pa ni Alicia na puno ng what ifs. In fairness, kahit naman loka rin tong si Alicia, may laman din naman yung mga sinasabi niya. Madaldal man ito at mapagbiro ay naging seryoso naman. Pag seryoso din ang pinag-uusapan. Paano kung kabaliktaran lahat ng mga sinabi mo? Paano kung di talaga siya nagbago at guguluhin niya lang ulit yung buhay namin ng anak ko? Hindi pa ako ready paniwala ng isang Elias Borha, Alicia. Puro ng pait kong sambit. Pero hindi naman po pwede. Naiiwasan niyo na lang siya forever. Kapag lumaki na po yung anak ninyo, hahanapin niya pa rin po. Yun tunay niyang ama. Sana handa po kayo pag dumating yung time na yon. Concern na sa ad ni Alicia. I'm hoping sa ngayon, I will stick with my decision. Anyway, magpaalam na rin tayo kay Fabiano. Nauuwi na tayo. Pag-iiba ko ng usapan. Alam, ma'am, kailan niyo po balak? Hindi pa kasi ako nakakaligo sa beach. Nakapout na sambet ni Alicia na parang batang nagmamaktol. Kailin na dapat, pero nakalimutan ko. At since hindi ka pa nakapag-enjoy, sige, bukas na lang. Sulitin mo muna ang araw ngayon. Kumistap naman ng mga mata niya sa naging pahayag ko. Tuwang-tuwa ito na parang bata. Mabilis lumipas sa mga oras. Halos buong araw nasa beach lang kami ni Alicia. Habang si Fabiana may abala pa dahil sa dami ng turista na nagdagsaan ngayong araw. Hindi ko na rin ulit nakita pa si Elias. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng pagkadismaya. Hindi ba dapat matawa ako dahil yun naman yung gusto ko? Ang ah, makaiwas sa kanya pero bakit may lungkot sa puso ko? Napapikit ako ng malalim dahil sa kaisipang ito. Ngunit kahit anong gawin ko, ayaw pa rin talaga akong dalawin ng antok. Napagpasyan kong bumangon at tingnan ang oras. Alas 10 pa lamang ng gabi. Napatingin ako sa gawin ni Alicia na napakala naman tulog at may kasama pang paghilig. Halatang napagod to kakaswimming kanina. May sunburn pa nga ito sa mukha at braso. Naisipan ko lumabas muna at magpahangin. Gustong gusto ko rin kasi makapag-isip sa mga nasabi ni Alicia kanina. May ilan pa namang mga turista nag-overnight swimming. Safe din naman ang resort kahit gabi, kaya walang problema. Maliwanag ang buwan, kaya sa paglalakad ko hindi ko na malayan, medyo napapalayo na pala ako. Nang biglang may mapansin akong tao sa hindi kalayuan ng pwesto ko. Basa sa belt ng katawan nito, isa itong lalaki. Nagsisigaw ito na hindi ko mawari dahil sa ingay na rin nagawa ng hampas ng alon. Kinakabahan may naglakad ako papalapit sa direksyon niya nang hindi nagpapahalata. Hindi ko masyadong naaaninag ang itsura ng lalaki dahil tayong ilaw ng buwan ang nagbibigay liwanag. Anong oras na? Sino ba to? Talagang mag-isa pa siya. May bitbit -bit itong bote ng alak. Bulong ko sa sariling puno ng kurisidad. Shit! I hate you! Napakatanga mo! You are an asshole! Ani ang nagsisigaw pa na parang may kaaway. Medyo nakakalapit na kasi ako sa kanya kaya trinig ko mga sinasabi nito kahit na nauutal dahil sa kalasingan. At hindi ko inaasahan ang sunod nitong ginawa. Bigla na lamang itong lumusong sa dagat at tagpatianod sa ano na parang walang pakialam kung malunod man siya. Nababaliw ba siya? Gusto niya bang magpakamatay? Natatarantang sambit ko sa sarili habang mabilis sa tumakbo para matulungan ang lalaki. Kung si naman siya, wala siyang karapatang kitilin ang buhay niya. Buti na lang at mabilis ko itong naabutan at nahila papunta sa gilid ng dalampasigan ni hindi ko na nga naramdaman ang bigat nito dahil sa nervyos at pagkataranta. Wala na akong pakailam kahit na mukha akong basang sisiw at nilalamig pa. Nang matagumpay ko itong nahila ay napahiga ito at parang nakatulog na sa sobrang kalasingan. At ngayon ko lang lubos na naaninag at nalitigan ang itsura niya. Basta ko na lamang naramdaman ang bilis ng tibok ng puso ko. Nakakabingi ang kabog nito. Laking gulat ko pa na makilala kong lalaki. Elias? nakakabigla because this is the very first time na makita ko siyang sobra sa kalasingan. Nakita ko siya nakainom nun at may mga time na umuwi siyang lasing. Pero hindi kagaya ngayon na halos wala nang itinira sa sarili. Nandumo ako at di mapigil na makaramdam ng awa habang nakatitig sa kanya. Gusto mo bang magpakamatay ha? Ano bang nangyayari sa'yo? Garalgal ang boses ko habang marahan siyang pinapagalitan. Narinig ang sinabi ko kaya't marahan itong idinilat ang kanya mga mata. Babae? Shh! Ikaw ba yan? Nagbalik ka. Ano mo bang halos mabaliw ako sa kakahanap sa'yo? Huwag mo na akong iiwan ulit. Mahal na mahal kita. Nauutal na, na pagkakabigkas niya dahil sa kalasingan. Nang labos kong maintindihan ng lahat, awang ang aking bibig. This is the very first time na sinabi niya sa akin to. First time ko narinig mula sa kanya ito. Hindi ako makapaniwala. Nagunahan sa pag-agos ang aking mga luha dahil sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Gustong gusto ko maniwala ngunit ang isip ako. Nasabihan ka lang ng itasing ka. Mahal ka na pero gumugulo pang isip mo. Ano to bumibigay ka na kaagad-agad? Kakalimutan mo na lang ba lahat ng sakit ng kahapon dahil dyan sa pagiging marupok mo? Singhal ko sa sarili. Napaupo ako. Pinanasan ng mga luha gamit ang aking palad. Hindi ka po pwedeng magpadala sa sinabi ng isang lasing po walang katuturan lahat, lalo't wala na siya sa bantay ng pag-iisip ngayon. Baka nga ibang babae ang tinutukoy niya. Pilit kong payo sa sarili. Muli kong tininan na kailatang si Elias. Hindi ko naman sa po basta iiwan na lamang dito mag-isa. Galit man ako sa kanya pero hindi naman ako mamamatay tao para hayaan lamang siyang anurin ng dagat, lalo pat lumalaki ng alon. Payo ko pa sa sarili. Kaya sa huli, napagdesisyonan kong humingi ng tulong sa si mga staff ng resort dahil hindi ko naman siya kayang buhatin mag-isa. Si Fabian na may nagpapahinga na rin ngayon kahit ayaw ko muna siyang abalahin. Mabuti na lang alam ng crew kung saan kwarto siya naka-check-in. Inalalayan namin sa papasok sa CR dahil hindi naman po pwede. Napahigain siya sa kama dahil sa sobrang basa siya. Pinaupo na lang muna namin siya sa bathtub. Maraming salamat sa tulong ninyo. Ako na lang bahala sa kanya. Tugon ko sa lalaking staff ng resort. Sige po ma'am, aalis na po ako. Sagot nito sabay labas ng kwarto. Nagsimula na akong hubaran si Elias para lagyan ng tawel ang katawan nito. Nakaramdam ako ng pag-iinit sa muka lalo pat ngayon ko lang maling nahawakan at nasa liyapan ang kakisigan nito. Wala pa rin yung ang hubog ng muscles niya. Sobrang perfect pa rin ito at halatang alaga sa pagjajem. Napapikit ako habang dahan-dahan hinuhubad ang suot niyang white sando. Ang hirap naman ito bulong ko sa sarili. Kaya di ko mapigilang maidilat ng aking mga mata. Napanunok ako ng tuluyang lumantad ang muscles niya. Huwag ka nang maakit, Alora. Natikman mo na yan. Sabay ko sa sariling hindi mapigilan ng paghanga. Pagkatapos, sunod ko namang hinubad ang suot niyang beach short. Nakapag-sign of the cross tuloy ako nang wala sa oras dahil sa nahagip ng aking mga kamay ang malaking umbok ng sandata niya. Nanginginig ang mga kamay ko na kahit maraming beses nang may nangyari sa amin dati, iba pa rin ang kuryenteng dulot nito sa akin. Pawis na pawis ako na mapagtagumpay ang mahubad ang mga saplot niya. Agad kong hinanap ang tawel para ibalot to sa kanyang kahubdan. Bigat na bigat akong inalalayan siya para makatayo at mapahiga sa kanyang kama. O mayos ka naman, napakalaking bulas mo pa. Nahihirapan ako, Elias. Mahina ang pakiusap ko sa kanya habang bagal naman ang paghakbang ng mga paa niya. Tanging mahihinang ungo lamang ang sagot niya habang nakapikit ang mga mata. Buti na lang after one million years, napahiga ko rin siya sa kama na maayos. Hays, grabe, napakasakit ang braso ko. Saad ko habang hinihilot ang sumasakit kong kalamnan, saglit ako na sa maamong mukha ni Elias. Dug-dug, dug-dug. Tumitibok na naman na napakalakas ang puso ko. Bakit ba napakagwapo mo pa rin? Mahinang ko sa sarili nang bigla na lamang nitong hinatak ang kanang braso ko dahilan para mapahiga ako sa malapad niyang dibdib. Please, stay. Mahina niyang sabi kahit nakapikit habang mahigpit akong niyayakap. Hindi ko halos maigalaw ang katawan ko dahil sa emosyong nararamdaman ko. I want to hug him back pero kinukontra ko ng isipan ko. Matagal na panahon na rin ang huli kong maramdaman ang init ng yakap niya. Alam ko wala sa tamang wish sa si Elias dahil sa kalasingan nito. Kaya tiniyaan ko na lamang para tuluyan na makatulog. At nagsimula na namang pumatak ang mga luha ko habang nakakulong ako sa kanya mga bisig. Muli kong tinitigan ang gwapo ngunit mapanlin lang na mukha ni Elias. Inais kong kanya kanyang mga kamay. At kumawala sa yakap niya bago tuluyang ang nilisan ng kanyang kwarto. Elias POV Nagising ako sa sinig ng araw na nagmumula sa bintana ng room ko. I moaned while gently massaging my hand. Shit! Mukhang napadami na yata ang inom ko kagabi dahil sa sobrang paranakit ng ulo ko. At halos mapatakbo ko ng CR kasi I can't hold myself to vomit. Pagkatapos magsuka, naghilamos ako ng mukha habang tinitingnan na sarili sa salamin na nasa CR. At saka ako lang napagtanto, tayong tuwalin lang palang nakabalot sa katawan ko puno ng pagtataka ang aking utak dahil pilit ko mang alalahanin ang mga nangyari kagabi ay wala akong matandaan maliban sa parang may naaninag akong itsura na isang babae. First time kasing nangyari na naglasing ako ng ganon dahil sa sakit na nararamdaman ko. Dahil sa panghinay at dahil sa pagsisisi ko sa sarili, feeling ko wala na ako sa katinoan. Kagabi, kaya hindi mawaglit sa isipan ko ngayon ng kuriosidad at katanungan kung paano ako nakabalik ng maayos sa kwarto ko. Imposible. Bakit naman ako tutulungan? She hated me so much at halos nga isumpa niya ako. Desmayadong bulong ko pa sa aking sarili. Napahawak ako sa sentido, sa hinala ng inisip ko. Pero yung puso ko'y ibang ibang ang kotob. What if siya talaga yon? Tanong naman ng kabilang side ng utak ko. Naguguluhan na talaga ako. At para nga makumpirma ang tanong na gumugulo sa aking isip, agad akong kumilos para puntahan si babae bahala na kung anong magiging reaksyon niya. Alora's POV Wala ako sa mood bumangon ngayon. Dahil nga sa hindi ako makatulog na maayos kagabi, kakaisip sa mga nangyari. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin mawaglit sa isipan ko mga sinabi niya. May parte kasi sa puso ko ang nagbubunyi at eto, ang hindi ko makontrol para pigilan. Mam ma Alora, bumangon ka na po. Kakain na tayo ng breakfast, ma'am. Ayan ni Alicia na mabansing hindi pa rin ako kumikilos. Tilingnan ko ang oras. Pasado 9am na rin pala. Mauna ka na muna, Alicia. Maliligo lang ako at pagkatapos susunod na rin. Pakisabi na lang din kay Fabian. Mahinang sambit ko. Pasensya na, ma'am. Um, talagang gutom na ako eh. Basta ha, sumunod na lang po kayo. Tugon ni Alicia bago pa ng kwarto. Hindi ko na rin kasi naikwento pa kay Alicia ang tungkol kagabi dahil tulog na tulog na siya nang bumalik ako. Kaya walang kamalimali ang babaita na puyat ako. Kakausapin ko rin si Fabian mamaya na kailangan na nga naming umuwi ni Alicia sa asyenda. Kahit nakakatamad, bumangon na rin lamang ako. Mabilis na naligo at nakapagbihis. Kasabay na naman kaya namin siya. Napailing na talang ko pa sa sarili nang muling maalala si Elias. Dededmahin -de mo lang, Alora. Uuwi na rin naman kay ni Alicia eh. Payo ko pa sa sarili bago na pagpasahang lumabas. Ngunit laking gulat ko nang biglang sumulpot si Elias sa pintuan. Sa hindi inaasahang pangyayari, saglit na nagtamang aming mga paningin. Seryoso mukha nito ngunit bakasang pait sa kanya mga mata. Dug-dug, dug-dug. Ito -dug. na naman ang tunog ng nagwawala akong puso. Binawi ko ang aking tingin at kinakabahang nagtanong ako. Ano ginagawa mo rito? Matarin na tanong ko. At saka inalam niya pa talaga yung room number ko ha? Ngunit imbes sumagot, tahimik lamang si Elias. Pansin ko pa ang pagkugyom ng mga kamao niya. Napayo ko mapait ng umiti. I am sorry to bother you pero gusto ko lang sana na itanong sa'yo kung ikaw ba yung tumulong sa akin kagabi? May nahon niyang tanong na nakatoon ang paningin sa ibang direksyon. Kinakabahan may pilit kong kinakalmang sarili. Nag-inhale muna ako nang hindi siya makalata. Malamang hindi. At bakit ko naman gagawin yon? Kahit siguro malunod ka pa sa dagat, hindi kita tutulungan. Ines, tapag sinungaling ko. Mas mabuti na rin to para hindi niya isipin nagmamalasakit ako sa kanya. Kahit taliwas naman talaga to sa totoong nararamdaman ng puso ko. Tumango siya at napailing. Pansin ko sa mga mata niya ang lungkot at pagkadismaya. I see. Maybe I was dreaming. Akala ko kasi totoo yung naaninig ko kagabi. Mukhang paranginip lang pala. Ani at sumilay ang pait sa kanya mga labi bago tuloy ang tumalikod at umalis. Sinundan ko lang to tingin. Bigla na lang nakaramdam ng awa ang lintik na puso ko. Yun lang ang gusto ko, ang masaktan siya. Pero bakit nasasaktan din ako sa pinagkagagawa ko? Naihibang na nga yata ako. Kailangan mo na talagang makawi, Alora? Dahil kung magtatagal ka pa dito, baka tuluyan ka ng bumigay kay Elias. Bulong ko sa sarili. Naglakad na ka papunta sa dining ng resort. At parang walang nangyari. Pirit ko na lang pinakakalmang sarili ko. Naabutan ko si Fabian at Alicia na masaya nagkukwentuhan. Alora, mabuti nandito ka na. Susunduin na sana kita kaso bililin mo pala kay Alicia na wag na. Talagang hinintay ka namin para sabay-sabay na tayo. Nakangiti ang bati ni Fabian. Ngunitian ko lang to't pasimpleng tinuko ng mga bata sa paligid. Pansin ko wala si Elias. Marahil baka sa usapan namin kanina. Mukha na pahiya kaya ayaw nang humarap. Bakit wala si Kuya Pogi mo Fabian? Hindi ba natin siya kasabay kumain? Puro ng pagtatakang tanong din ni Alicia. Magkapareho pa talaga kami ng iniisip. Inaya ko kanina. Sabi may asikasuin daw muna siya. Bakit Alicia na mismo agad? Nagkakamot sa ulong biro ni Fabian nagblush naman si Alicia na parang tama nga si Fabian. Siyempre, gusto ko lang sulitin yung araw, ano? Na makasabay sa pagkain ng isang Elias. Babalik na kasi kami ni Ma'am Alora sa hacienda, so back to normal again. Sa ni Alicia na ay kinagulat ni Fabian. Tinignan ako nito ng puno ng pagtataka ang mga mata. Uuwi na kayo, Alora? Ani Fabian na nakatoon ang mga mata sa akin. Ngayon dapat ako magpapaalam sa'yo, Fabian. Marami pa kasi nga si Kasuin sa hacienda. Pasensya ka na kung hindi ka namin masasamahan sa pagbabakasyon dito. Pagdadahilan ko habang si Alicia naman, tahimik lang na nakikinig sa amin ni Fabian. Tumango naman si Fabian at tila ba intindihan ka agad ang nais ko. Wala talagang problema sa lalaking to. Napakabilis niyang pakiusapan. Sige Alora, naintindihan ko kayo. Pero ayos nang ba na mamaya ko na lang kayo ihahatid? May gagawin lang ako saglit dito sa resort. Tugon ni Fabian. Talaga bang ihahatid mo pa kami? Wag na Fabian, pwede naman kaming mag-commute na lang eh. Saad ko ngunit nag-insist si Fabian kaya wala na akong ibang choice. Iahatid ko kayo just to make sure na safe kayong uuwi. Puno ng concern niyang tugon. Kilig na kilig na naman si Alicia na tila ba napakasalawahan ng kanyang puso dahil pareho nitong crush si Elias at Fabian. Sumang-ayon na lang ako kay Fabian para hindi na humaba pang usapan. Pagkatapos kumain, inihanda na rin namin ang mga gamit ni Alicia Since mamaya naman ninonood na lang muna kami ng TV bilang pampalipas oras. Hanggang sa hindi ko na malay, nakatulog na pala ako. Tanghali na namagising ako. Napabalikwas ako ng bangon na kong oras sa wristwatch ko. Alicia, bakit di mo ko ginising? Tanong ko kay Alicia na abala sa pananood ng TV. Naku ma'am, napasarap po kasi ang tulog ninyo eh. Sabi naman po ni Fabian, hihintayin ka na lang namin na magising. Napakamot pa ito sa batok habang nagsasalita marahil dahil sa pagpupuyat ko kagabi kaya dinalaw talaga ako ng antok. Kino ako ang mga gamit at inakay na si Alicia. Sakto naman siyang pagdating ni Fabian para sunduin kami. Ngunit na makarating sa nakaparadang sasakyan ni Fabian, ganun na lang ang kabog sa dibdib ko. Elias, anong ginagawa niya rito? Awang ang bibig na bulong ko sa sarili. Napahinto ako at napansin naman to ni Fabian. Alora, pasensya ka na kung makikisabay sa atin si kuya ngayon ha. Isasama ko kasi siya sa bahay namin eh. Nahihiyang sambit nito. Ah, okay. Tumango ako at pilit na ngumiti. Habang si Elias na may nakatingin lang sa bintana ng sasakyan na parang walang emosyon at pakialam. Samantalang si Alicia naman kanina pa hindi mapakali dahil sa kilig. Pahamak talagang bungangan ng babaeng to. Sinenyasan ko na lang siya para tumahimik. Tapos bigla na lang tumabi si Alicia kay Fabian sa front seat. Ma'am Alora, dyan ka na sa likod ha? Ako na lang tatabi kay crush Fabian. Ani ang ngiti-ngiti na tila ba nanonodyo habang nakatingin sa gawin ni Alias. Napapikit na lang ako sa ines dahil ngayon magkatabi kami ni Alias sa upuan. Shit! May magagawa pa ba ako? Gusto ko mang kiligin ay may nararamdaman pa rin akong galit sa puso. Dumistansya na lang ako para hindi makadikit sa kanya. Hanggang sa tuloy ng pinandar ni Fabian ang kanyang sasakyan. Tahimik lamang kami habang nasa biyahe. Wala nagsasalita maliban sa malakas na music na speaker na dala ni Alicia at sinasabayan pa niya ito ng pagkanta. Nakangiti naman si Fabian habang nakikinig kay Alicia na parabang kambing kumakatili. At hindi ko maiwasang makaramdam ng bawat tago ng lyrics ng kanta habang nakatanaw sa bintana at pinapakiramdaman. Ang lalaking kinamumuhian ko, ngunit itinitibok pa rin ang puso ko. Now playing, Ikaw by Yang Constantino. Puwisit na kanta. Pati ba naman sa lyrics, sinatamaan ako? Alicia, palitan mo nga yung kanta na yan. Suyo ko kay Alicia. Natawa pa ang lokarit. Papalitan talaga kung kailan tapos na, ma'am. Namuna naman ako sa pagkahiya dahil very obvious naman yung kagagahan ko. Dalang-dala kasi ako sa lyrics nito. Napasulyap ako sa gawin ni Alias. Inayos pa nitong upo. Habang magkapata ang mga braso, natila ba nakikinig lamang sa usapan? Takte. Lalo tuloy ako na ilang at naasiwa. Nakatabi ang lalaking to. Actually, hindi naman kami magkadikit dahil sobrang lawak ng space sa gitna. Halos sa ko na nga yung bintana ng sasakyan eh, mapalayo lang sa kanya. Putik na to. Malayo-layo pa naman ang biyahe kaya kailangan ko talagang pagtiisan to. Nang di ko sinasadyang mapatingin sa gawi niya, nahuli ko siyang nakatitig din sa akin. Nagpangabot ng aming mga mata at para nagsitayuan lahat ng balahibo ko sa katawan. Agad ako umiwas dal feeling ko, hindi ko kayang tagalan ng titig niya. Muli kong itinoon ang mga mata sa mga ng view sa labas, kahit nagwawalan ang puso ko sa malakas na tibok nito. Buti na lang at tinalawso ang nakatugtog at baka madala na naman ako sa bugso ng damdamin. Si Alicia naman nakatulog na samantalang si Fabian nakakonsentrate lang sa pagmamaneho kaya't bihira lang itong kumibo. Simula kanina hanggang ngayon hindi pa rin nagsasalita si Elias at syempre wala rin akong balak makipag-usap sa kanya. Di ba rin ang mapanisa ng laway? Napalalim ang iniisip ko nang bigla, lumundag ang sasakyan dahil sa rough road ng tinatahak ni Fabian. Dahilan para mapadaustos ako, papalapit sa tabi ni Elias. At sa bilis ng impact, napahawak ako sa braso niya nang hindi sinasadya. Nginitian ako nito ng ubod damis at parang gustong gusto nitong mahawakan ko. Pero agad ko rin kinuhang kamay ko sa kanya sabay irap at bumalik sa pesto ko. Naglagay pa ako ng hand sanitizer sa kamay. Tila ba diring diri ako kay Elias? Feeling naman ang lalaking to. Aksidente yun at di sinasad siya. Napaka-assuming niya. Sigaw na naguhurumentado kong utak. Fabian, dahan-dahan lang please. Pakiusap ko kay Fabian. Sorry, Alora. Hindi ko napansin yung lubak na daanan. Napakamot sa batok na paliwanag niya. Nagpatuloy lang si Fabian sa pagmamaneho hanggang sa hindi ko na malayo ng oras at nakailip na lang ako. Ginising lang ako ni Alicia na malapit na kaming dumating sa asyenda. Ma'am, malapit na po tayo. Marahang gagawin yug nito sa braso ko. Nagmulat ako ng mata at laking gulat ko na lamang na nakauna na pala ako sa braso ni Elias. Pulang-pula ako sa pagkapahiya at mabilis na lumayo. Pero huli na, kitang kita kong sulyap sa mga mata niya. Inirapan ko na lamang siya. Tulog ako, okay? Inosente ako doon sabi ko na lang sa utak ko habang kinakagat ng marahan ang iba bang labi dal sa pagiging careless. Samantalang si Alicia na may kinikilig sa nangyari. Isa pa tong babae na to. Di man lang ako ginising kanina. Hindi ko naman nakita naging reaksyon ni Fabian. Dahil nakafocus lang ito sa pagmamaneho. Hindi na ako maling tumingin pa kay Elias. Bahala na siya sa gusto niyang isipin. Basta, hindi ko sinasadya ang nangyari. Hanggang sa wakas, dumating na rin kami sa Shenda Trinidad. Sakto naman paggabi na at medyo ramdam ko pagkalam ng aking sikmura. ba na kami ni Alicia. Buwa ba rin na magkapatid habang bitbit -bit ang mga gamit namin papasok sa loob. Akin na nga yan. Ako na magdadala. Malditang saad ko kay Ella sa mampilit ko inaagaw ang bag ko na daladala nito. Ngunit hindi ako nito panakinggan bagkos dire diretso pang lakad nito na hindi malang apektado sa inasal ko. Ang kapal talaga ng mukha niya. Kumakaasta, kala mo close na kami. Sinamaan ko na lang ito ng tingin habang nakasunod sa kanya. Tuwang-tuwa naman si Nanay Cora at iba pang mga katulong sa manson na sinalubong kami. Kitang-kita sa kilos ng iba ang kilig dahil sa gwapong lalaki na kasama namin. Tamang-tamang dating niyo, ma'am. Kakatapos ang din namin magluto ng hapunan. Nakangiting tura ni Nanay Cora. Mapagkakatiwalaan talaga tong mga kasambahay ko dito. Ma'am, ang gwapo naman po ng kasama ninyo. Kamukha rin ni Sir Fabian. Di mapigilang puri ng isang kasambahay. Si Elias pala ang kapatid ni Fabian. Formal na pagpapakilala ko na hindi man lamang ito magawang tingnan. Hindi po. Hi, Sir Elias. At talagang nagsabay-sabay pa sila. Numiti rin si Elias bilang sagot. Ano po bang aasahan ko? Ay eh, hindi naman talaga pala imiktong tong lalaki na to eh. Nang bumaling nga ako sa gawin ni Fabian, ay matamlay ang mukha nito. At parang gutom na rin dahil sa mahabang biyahe lalo pat snacks lang kinain namin ng lunch para tuloy-tuloy ng biyahe. Fabian, dito na kayo maghapunan. Aya ko sa kanya. Ayaw ko sana na magtagal pa si Elias dito, ngunit ayaw ko rin namang idamay si Fabian sa galit ko kaya no choice na naman ako. Nakangiti naman itong sumagot sa lingon kay Elias. Ano kuya, ayos lang ba sayo? Tanong nito sa kapatid niya. Umaliwalas naman ang mukha ni Elias at parang gustong gusto pa ang ideya ko. Why not? Mabilis pa nitong sagot. At pumasok na nga rin kami sa loob. Kinuha ni Alicia ang mga gamit namin para ilagay sa kwarto. Nagpahinga muna kami sa bago nagsalo ng dinner sa alamesa. Kahimik lang kami habang kumakain at minsan naman nagbibiroan. Samantalang pag tinitingnan ko naman si Elias, seryoso itong sumusubot wala man lang balak magsalita. Muntik na ako mabilaukan ng bigla siyang tinanong ng isa sa mga kasambahay. Sir Elias, kayo po ba ay single pa? Walang pag-aalang ang tanong nito habang nakangiti. Kinakabahan kasi ako sa tanong niya. Sa bagay, wala naman kasing kamalay-malay ang mga tao rito, maliban kay Alicia. Alora, here! Abot ni Fabian ng tubig sa akin na mapansin ang pag-ubo At lakas daw namang sumagot si Elias. I have a special someone and I want to prove her how much I regret for the wrong things I've done from the past. I want her to know how much I love her and I will do everything to win her heart again. Tuloy-tuloy ang salaysay niya habang nakatitig sa akin. Feeling ko pulang-pula ako sa mga sinabi niya. Ako ba ang tinutukoy niya? Kasi ramdam ko at tago sa puso ko mga salitang kanyang binitawan. Kung ganun may posibilidad na totoong lahat ng mga sinabi niya. Nung lasing siya. I am speechless. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko pero yung puso ko nagwawala na. Halata namang namangha dahat sa sincere na pagkakasabi niya. Lalo na nga si Alicia na bigla pang humiyaw sa kalig. Nang bigla rin magsalita si Fabiana parang suportado pa nitong kapatid. Whoever she is, kuya, I hope she will give you a second chance. Huwag sana niyang isaradong puso para tanggapin ka ulit. Tura ni Fabian sabay tapik sa braso ni Alias. Jeez! Awang ang bibig ko. Kung alam mo lang talaga, Fabian. Kung alam mo lang sanang lahat pagkatapos kumain, nagkanya-kanya na mga kasambahay ng mga gawain. Nasasala ko ngayon kasama si Elias at Fabian. Magpapaalam na sana sila nang bigla na lang bumuhos ang ulan. Napatingin kami ni Fabian sa labas. Di pa naman masyadong malakas Alora. lora. Tutuloy na kami ni kuya. Ani Fabian habang nakatingin sa nakaupong si Elias. Agad naman tumayo si Elias para ayusin ang dala nitong bag. Magsasalita na sana ako nang biglang lumapit si Nanay Cora. Ma'am, Huwag mo na muna silang pauwiin. Delikado mag-drive kapag ganitong naulan. Masyado maputi kang mga kalsada rito. Iniiwasan talaga magbiyahe pag ganitong panahon. Nag-aalala lang tago ni Nanay Cora. Alam ko si Nanay ang mas nakakaalam. Actually, gusto ko rin naman silang pigilan kanina. Kaso nagdadalawang isip ako dahil kay Elias. Gusto ko na rin kasi siyang umalis dahil the more na magkalapit kami, mas dalo lang ako nahihirapan. Pero napakasama ko naman. Kung ahayaan ko na lang sila ni Fabian, gayong napakadelikado nga. Sa huli, sumang na ako kay Nanay Cora. Isasantabi ko na muna ang personal na galit ko kay Elias. Total, ngayon lang naman to eh. Fabian, mas maigi sigurong dumito muna kayo hanggat di pa humihina ang ulan. Saad ko kay Fabian. Habang iniiwas ang tingin kay Elias. Maybe she's right. Mahirap kung babiyahe tayo ng ganito kalakas ang ulan. Nagulat ako nang bigla na lang nagsalita ang lalaki na kanina pa Nang sulyapan ko ito'y marahan niya akong nitian. Wow! Mukhang tuwang-tuwa pa ang lokong umulan. Sigaw ng isip ko at agad binawi ang tingin sa kanya. Tumango naman si Fabian. Kung hindi ba naman kami nakakaabala? Okay lang ba, Alora? Aniya? Oo naman. Perhaps marami din namang bakanting kwarto rito. Sagot ko. O siya, maiwan ko na muna kahit nang may handa ko ng kwartong tutulugan ninyo. Paalam pa ni Nanay Cora. Alora, excuse me, call of nature lang. Nagkakamot sa ulong, paalam din ni Fabian. Natatawa naman akong tumango. Sige Fabian, sa may bandang kitchen ng CR. Turo ko sa kanya bago tutuloy ang umalis at saka ko lang na-realize na kami na lang pala ni Elias ngayon ang naiwang magkasama. Ito na naman ang awkward moment Nakakaramdam na naman ako ng kakaiba sa puso ko. Huminga ako ng malalim at nagsimula ng humakbang paalis para makaiba sa sana sa kanya. Ngunit napatigil ako na muli siya magsalita. Pasensya ka na ako na abala ka pa namin. Aniya, haba nakatalikod ako. It's okay. Hindi naman na ibang tao sa akin ng kapatid mo. Lagi na siyang nagpupunta dito dati pa. Prangkang sagot ko para naman din ito isipin na may pakaya ko sa kanya, kahit na hindi maikakara ng puso ko na meron naman talaga. I see. So, how long you guys knew each other? Tanong pa nito. Um, kunot ang noo kong humarap sa kanya. Kita ko sa kanyang mata ang pait at pilit ng ngiti. Bakit gusto niyang malaman? Kapatid mo yun, diba? You better ask him. Nakataas ang kilin na sagot ko pa sa kanya. He sighed deeply at iniiwas niyang mga mata sa akin. Seemed you didn't tell him about our past, right? Awang ang ko sa sunod niyang tanong. Kung paano niya na lamang nilihim ko kay Fabian ang tungkol sa nakaraan namin. Napag-usapan ba nilang dalawa ang tungkol sa amin? Pero basa sa kinikilo si Fabian, parang wala pa siyang alam. Gulong-gulong na sigaw ng isipan ko. Huminga muna ako ng maglalim. Nag-isip na isasagot sa kanya nang muli siya magsalita. Do you like him? Hindi ko pa nga nasasagot ang una niyang tanong. Ginulantang niya naman ako sa pangalawa. Why the heck you care? Irritable tanong ko rin sa kanya pabalik. It's okay if you don't want to answer, but I hope it's a no. Malungkot niyang sagot. Napapikit ako sa kanyang sinabi. Nakakaramdam ako ng paghati sa pagkakabikas niya. Pero ngayon gustong gusto ko ipamukha sa kanya yung sakit na ginawa niya sa akin noon. Gusto ko maramdaman niya kung paano i-reject. What if I say yes? Confident na sagot ko sa kanya habang nakataas sa mga kilay. Gustong gusto ko makita kung paano siya naapektuhan. Ngunit hindi ako nahanda sa naging reaksyon niya. Taliwas sa na naging kilos ito sa iniisip ko. Hindi ko napaghandaan ang bigla niyang paglapit sa akin. Gosh! Feeling ko biglang nanginig yung mga tuhod ko. Halos isang dangkal na lang ang agwat ng mga mukha namin. Para akong kinakapusan ng hininga, tuluyan itong nilapit sa mukha sa akin. Amoy na amoy ko ang pabango nito na nakakatuliro. Limang taon na nakakalipas ngunit hindi pa rin nagbagong epekto nito sa akin. The next thing I know, bigla na lang ako napapikit at nakaramdam ng paglapat ng mainit ng labi sa akin. Ramdam na ramdam ko ang kanyang pagkasabik. I won't deny how I miss his kisses too. Nawalan ako ng lakas para pigilan siya at tuluyan na ako nagpaubaga. Ibang-iba ang sensasyong hatid nito sa puso ko na parang saglit kong nakalimutan ang lahat ng sakit. Marahan pero mariin at ramdam kong pagmamahal sa bawat hagod ng kanyang labi. Ibang-iba sa naranasan kong halik na isang elias Borja noon. I smelled his masculine breath. Nakahawakan dalawang kamay ko sa matipuno niyang dibdib. Gusto ko siyang itulak palayo pero wala akong lakas para pigilan ang bugso ng damdamin ko. Eto na naman ako. Tinatalo na naman ako na emosyon ko. Shit! Dalang-dala na sana ko sa emosyon ko nang siya na mismo ang kusang huminto at bumulong sa tenga ko. If you love him, then I will let you change your mind. Seryosong pagkakabigas niya. Napamulat ako na parang ngayon lang binabalikan sa tamang huwisyo. Hindi ako nakaligtas sa mapanoksong tidig ni Alias na pagpag-abot ang mga mata namin. Sobrang bilis ang tibok ng puso ko at hindi pa nga ako nakakapagsalita at nakakakilos, sakta naman pagdating ni Fabian at nabutan kami ni Elias na nasa ganitong posisyon. Umubo ito dahilan para mapatingin kami ni Elias sa direksyon niya. Natataranta kong iniwas ang sarili kay Elias at mabilis siyang naitulak. Fabian, kanina ka pa dyan? Tanong ko sa pagkagulat. Actually, kakarating ko lang. Saad nito sa hindi ko mabasang emosyon. Habang si Elias na may nakatitig lang sa akin na parang nang aasar pa. Mapagsamantala talaga ang bisa na lalaking to. Shit! Halatang halata taloy sa ko na bigla itong nagpanik. Mabuti na lang lumapitin sa amin si Nanay Cora. Laking pasalamat ko na nawala ako sa pinaka-awkward moment na ito. Mga sir, maayos na po ang inyong mga kwarto. Alin na po kaya masamahan ko kayo. Salaysay ni Nanay Cora na walang kamalay-malay sa nangyayari. Tumangon naman si Fabian at Elias. Samantala ako'y parang panandali ang nawala sa sarili. Kinuha lang ng dalawa ang mga gamit nila sa sasakyan at bumalik na rin agad para sumunod kay Nanay Cora. Naiwan ako mag-isa sa sala na kinakabahan at tuliro pa rin. Napaupo ako sa sofa naghilamos ng muka. Putik, Alora, napakagaga mo. Nagiging marupok na naman. Naisahan ka tuloy ng gagong Elias na yun. Ines na bulalas ko sa sarili, sabay sampal ng marahan sa magkabila kong Pagkatapos na pagpasyahan ko nang pumasok sa kwarto para maligo. Feeling ko kasi dumikit yung amoy ni Alias sa akin. Alias, POV. Nasa kwarto na ako kung ngayon, kung nasan kami pinatuloy ni nanay. Yung katulong ni babae, samantalang nasa kabilang kwarto naman si Fabian. Malawak at malaki ang loob ng kwarto. Kompleto rin sa gamit. Actually, sobrang laki ng manso ni babae. Kung tutuusin, mas malaki pa to sa ibang manso namin eh. Hindi ko akalain ganito na siya kayaman. Pero gayon pa man, wala akong interes sa yaman na meron siya ngayon. Dahil simula pa man noon, hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Sumobra na nga lang nang umalis siya at realize ko na mahal na mahal ko pala siya. Feeling ko umaayon sa akin ng panahon. Hindi pa rin kasi humihinto ang buhos ng malakas na ulan. Kaya ito ang naging dahilan kung bakit makakasama ko pa si babae ng matagal ngayon dahil dito kami matutulog ni Fabian. Hindi ko pa kasi siya nakakausap ng maayos, kaya humahanap ako ng magandang tsempo. Hindi na ako makapaghintay. Ayoko nang sayangin ng oras at panahon, lalo na't may naramdaman akong espesyal na tugon sa mga labi niya kanina. Ngunit ayaw ring mabaglit nang isipan ko ang sinabi niya. What if may chance talagang maging sila ng bastardo kong kapatid? Bulong ko sa sarili dahilan kung bakit hindi na naman ako mapakali ngayon. Basta wala na akong pakialam. Selfish na akong selfish but I am too desperate now. Basta pagdating sa kanya, ayoko may kahati. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito. Kaya gagawin kong lahat just to win her back. Gumanti siya ng halik sa akin kanina kaya namumutawi sa puso ko yun ng pag-asa. Susuyuin ko siya ng susuyuin hanggang sa bumigay siya. Wala na nga ta kung hindi kayang gawin. Para sa kanya. Para sa kanila ng anak ko na hanggang hindi ko pa nakakasama. I lowered my pride and ego, and I'm willing to give up everything for her. Upang mas malinawan ang isip na pagdesisyonan kong maligo, kahit malamig ang panahon, ay talagang nakasanayan ko na rin to bago matulog. Pagkatapos magbihis, dumbas ng kwarto para inom ng tubig. Tahimik na ang paligid at marahil nasa kanya-kanyang sirid na rin ang mga kasambahay. Tinungo ko ang kusina, at di ko akalaing nandito rin si babae. Hawak itong pitchel na naglalaman ng tubig. Baka sa mga mata nito ang pagkagulat habang nakatingin sa akin. Ibinalik nito sa refang hawak na pitsel at mabilis na humakbang papaalis. Mabilis din ang mga hakbang ko para makalapit sa kanya. Pwede ka ba makausap? Lakas loob na tanong ko pa sa kanya. Naalala ko kasi nung in ko siya sa resort nung iniwasan niya lamang ako. For what? May dapat pa tayong pag-usapan? Huminto siya sa paglalakad at matalim akong tinitigan. Kung ito sa kanyang nangyari kanina. And if you think na may epekto yun sa akin, pues, nagkakamali ka. Kung hindi mo na itatanong, I kissed a lot of men for fun. Naka-cross arms pang salaysay niya. Hindi ko alam ang mararamdaman ko kung dapat ba ako masakta ng insulto dahil wala lamang naman pala yon sa kanya. Naikuyom ko ang kamao ko. Pirit na inaayos ang sarili sa harapan niya. It's not about that. All I want right now is for you to listen. Just give me a little time. Kahit ngayon lang kausapin mo ako ng maayos. Garalgal ang boses na pakiusap ko. This is the very first time na nagsusumama ako ng ganito. Really? Little time? Okay. Ten seconds starts now. Sagot niya na parang di man lamang seryosong pakiusap ko. Ten seconds? Ano namang? Hindi ko natapos ang sasabihin na magsimula na siyang magbilang. One, two, three, four. Ani at umakting pa na naiinip. Napailing ako at seryoso siyang tinignan. Hindi tayo mga bata so please. Marahang pakiusap ko na halatang ikinainis nito. You begging for my little time. And now I'm giving it to you. Tapos, ikaw pa itong naiinis, asshole? Galit na bulalas ito at naglakad na. Naman pa alis. Hindi pa rin ako nagpatinag at tinabol ko siya. Hanggang sa napunta kami sa veranda. Wait! Hingal na saad ko pa sa kanya habang sabay marahang ng kamay ko sa daraanan niya. Muli siyang napahinto at inirapan ako ng masama. I want to know about our baby. Out from nowhere, bigla ko na lamang nitong nasabi. Isa rin kasi ito sa dahilan kung bakit gusto ko siya makausap. Gusto ko makilala ang bata at makabawi sa lahat ng kasalanan ko. Sa panahong lumaki siya na wala ako. Saglit nakatahimikan. Napailing si babae at baka sa ekspresyon nito ang galit. Kuyom ang kamoon niya habang nagsasalita. Our baby? Wow! Seriously? You asshole? Singhal niya sa akin na may kasama pang pagduro. Ramdam ko yung poot niya. Please don't get me wrong. Matagal ko nang pinagsisiyan ng lahat. At wala ako ibang gustong gawin, kundi ang bumawi sa inyo. Ang bumalik kay sa akin. Pura ng pagsasumamo kong pahayag, gunit mas naralaman siyang nang gagalaiti sa galit. You know what? Gusto kong sabihin sa yung napakakapal ng pagmumukha mo. Sa awa ng Diyos, yung batang hindi mo inako, ay napalaki ko naman ng maayos yung batang munti ka nang mawala sa akin dahil sa pagiging selfish mo ay maayos na maayos ang kalagayan ngayon. Yung batang pinangangalandakan mong anak ko sa kusinong sinong at lumaking walang kinikilalang ama ay masaya at maraming nagmamahal. Bulyaw niya sa akin at nagsimula ng magpataka ng kanyang mga luha. Gusto ko siyang yakapin ng sobrang higpit. I want to comfort her right now pero nagpupuyas ang galit niya sa akin ngayon at di ako alas makalapit sa kanya. I felt her anger her sadness and of how devastated she was. Hindi ko alam but for the very first time, nakaharap ko isang babae. Ay bigla na lang din pumatak ang mga luha na kanina ko pang pinipigilan. Sorry, I know it's my fault. Sobra kong pinagsisihan ng lahat. God knows ko anong pinagdaanan ko, mahanap ko lamang kayo. Saad ko sabay patak ng butil sa aking mga mata. Oh really? Nagsisisi ka? Sa bagay, wala namang pagsisisi ang nauuna. Sana naisip mo muna yan bago mo ako sinaktan na makailang ulit. Yung pinagdaanan ko ba alam mo? Shit you. Wala kang ideya dahil makasarili ka. Sigaw niya sa akin. Buti na lang malakas ang ulan. Kaya ibang nakakarinig sa amin. Nalaman ko lahat nung hinanap kita. Patawarin mo ako kung naging duwag akong pandindigan ang nararamdaman ko sa iyo noon. Sobrang gulo lamang talaga ng isip ko. Please forgive me. I want my child na magkaroon ng buong pamilya. I want us back. Sabihin mo lang kung anong gusto mo. Gagawin ko lahat. Magkaayos lamang tayo. Buong pusong pahayag ko. Lumuhod pa ako sa harapan niya just to prove my sincerity. Shit you. Cozy. Cause will never happen. Wala ka nang babalikan and please stop claiming like he is your child. Cause definitely he is only mine. Kung may magagawa ka man, nagugustuhin ko yun ay tigilan kami at layuan. Hindi ka namin kailangan. Not now and ever. Gigil na gigil ang pagkakasabi niya at tagos ito hanggang kaibotura ng puso ko. Naiwan ako na pa rin at nawala ng pakialam na umalis si babae. Tatanggapin ko lahat ng masasakit na salita na galing sa kanya because I deserved all of those. Shit! Parang gusto ko nalang ding magwala ngayon din. Para akong sinakloban ng langit at lupa sa sobrang sakit. Durog na durog na ako ngayon. Pero hindi hindi ko pa sila susukuan hanggat may nararamdaman pa akong pag-asa. Kahit isumpapan niya ako. Now playing Hanggang Kailan by Michael Pangilinan. Alora's POV. After ng confrontation namin ni Elias, bumalik lahat na masasakit na alaala ko sa kanya. Ang pagdurog na ginawa niya sa puso ko. Lahat-lahat ng pagagamit niya. Lahat ng pangmamata ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ang pangmamaliit niya sa pagkatao ko. Nasa labo ko ng kwarto ka habang napapasigaw na sa emosyong nararamdaman ko. Pwisit ka? Kung kailan maayos na ako na wala ka at saka ka pa bumabalik, sana hindi na nga lang kita nakilala pa. Sigaw ko sa sarili habang humihikbi, nakasobsob mo mukha sa unan. Napahakapan ng pagmumuka niya. Wala siyang mahihita sa akin, lalong lalan ng makitang anak ko. Di na ako magpapadala pa sa kanya. Wala akong pakialam sa pagmamakaawa niya. Ang lalaking kagaya niya, hindi deserve ang second chance. Mas deserve niya ang masaktan at mag-isa dahil wala siyang kwentang lalaki. Kung kailangan gamitin ko pang pa kapatid niya para ipamukha sa kanya ng paulit-ulit, yun ay gagawin ko. Feeling ko nga magang magana mga mata ko. Kung hindi niya ako titigilan, ako mismo ang gagawa ng paran para siya ang kusang huminto at lalayo. Kinaumagahan, maagang nagpaalam si Fabian. Inaya kong pang kumain ng breakfast or mag man lamang pero hindi rin siya nagpapigil. Thank you so much, Alora, but we need to go. Nauna na rin sa sasakyan, si Kuya. Basta one of these days, bibisitahin kita ulit dito. Aniya, kaya tumangon na lamang ako. Nahiya na siguro si Elias sa naging confrontation namin kagabi, kaya hindi na nagpakita. Bulong ko sa sarili, pero ewan ko ba, hindi ko na mapigilan. Makaramdam ng kirot sa puso ko knowing na napakadali niya palang palang pasukin. Nasa malalim akong pag-iisip nang siya namang paglapit ni Alicia. Ma'am, ayos ka lang po ba? Nag-aaral lang tanong nito. Oo naman, bakit mo naman naitanong? Pagdedenay ko kay Alicia at ngumiti pa ng pinit. Naku, ngayon ka pa ba magtatago ng feelings mo sa akin ma'am? Nalungkot ka po ba dahil sa pag-alis namin ni na Elias? Prangkang tanong pa ni Alicia at ang hindi itong sa naging sagot ko. Kinala ko nga ang babaita kaya't nababasa nitong kilos ko. Hindi naman sa nalulungkot. Naguguluhan lang talaga ako, Alicia. Bakit pa kasi hindi pa siya bumabalik ng Maynila? E di sana hindi siya nahihirapan ng ganito? Malungkot na sambit ko. Yun po ba talaga ang gusto ng puso mo, ma'am? O gusto niya po yung nanunuyo? At naghahabol sa inyo ngayon? Dagdag pa ni Alicia na ikinailing ko. Sa'yo mo naman ako ang ideyang yan, Alicia? Naguguluhan din ako. Pero alam kong sa ngayon hindi pa handa ang puso ko magpatawad. Ayoko nang balikan pa ang nakaraan namin. Saad ko at nagsimula na nga magtubig ang mga mata dahil muli ko namang naalala ang nakaraan namin. Saad ko at nagsimula na magtubig ang mga mata ko na muli ko na namang maalala ang lumipas na kahapon. Pero paano kung talagang sincere po siya sa lahat ng mga sinabi at ginagawa niya sa inyo? Paano kung totoong nagsisisi po siya at gustong gusto niya po na magkaayos kayo? Dagdag pa ni Alicia na lalong kinagulo ng isip ko. Eh paano naman kung mali ka? Sumaw ulit lang yung nangyari, di ba? Ali ka na nga sa loob kumain ng nga lamang tayo. Aya ko sa kanya para putulin ang usapang lalo ng na nakapagpapagulo sa isipan ko. Napakamat na lamang siya sa ulo sa sumunod sa akin. Pagkatapos ko mag-breakfast, nakipag-video call ako kay Baby King at Daddy James. Sobrang namimiss ko na sila. Napalitan ng saya. Ang kainang malungkot kong puso dahil sa kakulitan at kadaldalan ng anak ko. Ilang buwan na lang naman at malapit na silang magbakasyon dito. Nambigla ko na lang maisip kung papaano kaya kapag nalaman ni Elias na magbabakasyon dito ang anak ko. May gagawin kaya siya para mapalapit kay Baby King? Basta wag lang siya makalapit-lapit dahil kapag ginawa yun talagang magkakagulo kami. Sinabi ko naman sa kanya, wala siyang karapatan. Magkakaproblema talaga kami kung magpupumilit siya. Pagkatapos mag call, naglibot na rin ako sa asyenda. Natawa ako makita na tumutubo ng mga bagong variety ng tanim na gulay. Malusog ang tubo ng mga halaman. May mga prutas na namumunga na rin at may mga bagong panganak na rin sa mga hayop. Tuwang-tuwa akong pinasalamatan ng mga masisipag na trabahador dahil sa malulusog at masisigla nilang mga alaga. Bumalik ako sa asyenda at nagpahanda ng merienda para sa mga manggagawa. Sa sobrang bilis nga ng oras, hindi ko malang namalayan na mag-aalas stress sa pala ng hapon. Busy ako sa pagtulong para sa paghanda ng merienda nang bigla akong tinawag ni Alicia at tumitili pa ito sa kilig. Nagulat naman kami at napatingin sa kanya. Ma'am, may naghahanap po sa inyo sa labas. Excited na saan niya na kinikilig at ngitingiti pa. Uminto ako sa ginagawa at nagtatakang tinanong ito. Sino naman? Magkasalubong ang kilay na tanong ko. Tingnan nyo na lang po. Abot tenga pa ang itini Alicia. Tinigil kong ginagawa at curious na lumabas ng mansyon. Awang ang bibig ko na masalipan si Elias malapit sa gate. Mag-isa lamang ito at wala itong kasama. Hindi ko na mapigilang mapahanga sa kakisigan niya. Sobrang gwapo niya lalo. Nagbisto haba may hawak na malaking bouquet of red roses. Kung di lang ako nagtanim ng galit sa lalaking toy, baka tumatalan na ako sa kilig ngayon. Kaso ayaw pa rin mawala ng puot sa puso ko. Kanina pa nga kayo umalis dito tapos ngayon bumalik ka na naman. Inisasaad ko na magkasalubong pang dalawang kilay. There is no signage na bawal bumalik kaya binalikan kita. Sagot ito at parang napaka-confident pa. Pwede ba? Wala akong panon sa kadramahan mo. Umalis ka na nga. Singhal ko sa kanya. I just want you to know na hindi ako magsasawa na suyuin ka. Kahit ipagtaboyin mo pa ako ng paulit-ulit. Puno ng senseridad na saad niya sabay abot ng hawak niyang bukay. Nag-smirk akong tumingin sa kanya. Talaga? Ganito ba yung gusto mong makita? Sige. Galit na sabi ko sabay kuha ng dala niyang bouquet. Tinapon ko ito tinadya ka na makailang ulit. Dahilan para magkasira-sira ito. Ano akala mo sa akin? Madadaan na lang kita sa pabulaklak? Asshole? Bulyaw ko sa kanya. Kita ko ang panulumo sa kanya mga mata. Hindi ito makapagsalita habang malungkot na nakatitig sa akin. Pwede ba umalis ka na? At sa susunod na pupunta ka rito, hinding hindi ka na makakapasok pa. Pagtataboy ko sa kanya bago tutuloy ang tinalikuran. Kita ko nagkumpulang mga kasambahay na kanina pa pala nanonood sa amin. Hindi ka naman magawang ipilit. At magalit dahil sa lakas ng boses ko ay talagang maaagaw ang atensyon ng kahit na sino. Mas maigi na rin siguro na malaman na nga nila ang tungkol sa nakaraan namin ni Elias para maiwasan na rin ang pagpunta niya dito lalat kabisado nito ang address ko. Pagkapasa sa loob, tinipon ko sila kasama si Alicia at nanay Cora pulo ng katanungan ng mga mata nila habang nakikinig lang sa akin. Gusto kong malaman ninyong lahat na pinagbabawal ko ng makapasok pa rito sa si Elias, yung kapatid ni Fabian. bahay ko na halatang ikinagulat namang lahat maliban kay Alicia na matagal nang may alam. Ma'am, bakit po? Masama po ba siyang tao, ma'am? May ginawa po ba siyang hindi maganda sa inyo, ma'am? Ano bubang bang nangyari, ma'am? Sunod-sunod pang tanong nila. Huminga muna ako ng malalim bago nagpatuloy. Pasensya na kayo kung hindi ko kagad sinabi sa inyo. Masyado pa kasing komplikado ang sitwasyon. Pero ngayon, kailangan na talagang malaman. Saad ko na lalo nilang ipinagtaka. Seryoso ang kanilang mga mukha na gustong gustong makahanap ng sagot. Si alias siya lang naman ang ama ng anak ko. Yung walang kwentang nanakit, nanakit at ng apak sa pagkatao ko. Pagtatapat ko habang tumutulong aking mga luha. Halata ang pagkabigla sa kanilang mga itsura. Bago ko lang dinalaman na magkapatid sila ni Fabian, wala akong ideya na may ugnayan ng dalawa, Ni hindi pa nga alam ni Fabian ang lahat eh. Sa dinami-rami ng tao sa mundo, talagang nagkatagpo pa kami ulit dito. Napailing ako habang pinupunasan ng mga butil sa aking mga mata. Lumapit naman si Alicia at nanay Cora para haplusin ang likod ko. Sana maintindihan ninyo, ako na rin ang nagsasabi kay Fabian ang lahat, tugon ko. Baka sa mukha nila na ang marami pang katanungan, ngunit nirespeto nila ang desisyon ko. Pagkatapos bumalik ang lahat sa naudlot na ginagawa. Maliban kay Nanay Cora na nagpaiwan para kausapin ako. Ma'am, alam ko wala akong karapatang manghimasok sa personal na buhay ninyo pero yun ba talagang gusto ng puso mo? Bakit di mo subukang magpatawad at tanggapin ulit siya sa buhay mo? Kahit di mo man sabihin ramdam ko ang pagmamahal mo sa kanya, hindi ka masasaktan ng ganyan kung wala kang pakialam sa kanya. Kaya pag-isipan niya pong mabuti ang mga hakbang na gagawin ninyo. Payo ni Nanay Cora, nakaparehong payo rin ang kay Alicia. Tinapik pa balikat ko bago tuloy ang umalis. Napaisip ako sa mga binitawang salita ni Nanay Cora. Pero sa ngayon parinindigan ko muna ang desisyon ko. Maraming beses pang nasundan ng pagpunta ni Alia sa hasyenda. Pero gaya ng binin ko sa mga kasambahay, ay eh hanggang gate lamang siya dahil hindi siya po pwedeng papasukin. At sa ilang beses na yon, maraming mamahaling bulaklak na sayang, mga regalo at pasalubong na natapon pagkat ayokong tumanggap ng kahit ano galing sa kanya. Hanggang sa isang araw, nabigla ako sa bigla pagbisita ni Fabian. Simula kasi nang umuwi kami galing sa resort niya, ngayon lang ulit siya nagpakita. Natila ba para nag-iba ang kilos ito? Gustong gusto ko siyang tanungin kung may nalalaman na ba siya o kung may alam ba siya sa laging pagpunta ni Elias dito. Ngunit hindi ako makahanap ng magandang timing. Matagal-tagal na rin hindi ka nagpapakita dito ah. Basag ko sa katahimikan habang nakaupo lamang kami. Sa favorite spot namin, dito sa Shenda. Pasensya ka na, Alora. Naging busy lang din sa resort at sa racing. Ani ang nakatingin ng mga mata sa ulap na parang kailalim ang iniisip. Fabian, may problema ka ba? Concern na tanong ko pero ngitian niya lamang ako. Alora, can we talk over dinner? Iimbitahan sana kitang lumabas. Kumain sa labas bukas ng gabi. Same place kung saan na tayong lumabas. Aniya at ramdam ko. May kakaiba. Talaga kaya hindi ako nagdalawang isip pa na tumango. Dahil ito na rin ang hinihintay kong panahon para masabi sa kanyang lahat-lahat. Sure, may importante rin akong sasabihin. Sagot nito na ikinatahimik ko. Biro lang. Agad na nito kaya nagtawanan na lamang kami dahil sa cheesy lines niya. Pagkatapos magkwentuhan, agad din naman siyang nagpaalam. Hindi ko mawari kung bakit sobrang kinakaban ako sa dinner date namin bukas. Elias, POV. Mr. Borja, you need to go back here as soon as possible. Marami ng meetings ang napospon. Nagbanta na rin ang iba nating shareholders. Nag-aala lang tugon ng sekretary ko pero parang wala man lang to sa akin na yung isip ko ay nakatoon lamang kay babae. I told you not to disturb me while I'm on my leave. May importante ako inaasikaso dito. More important than anyone else. Ines sa sagot ko. I also really wanted to tell you na nagpabok ng flight ang parents mo. For this week, pauwi ng Pilipinas. Dagdag pa niya na siyang kinagulat ko. What? Why? Kailan pa to? Bakit ngayon mo lamang sinabi? Naguguluhang tanong ko. Ilang beses ko na po kayong tinawagan pero ngayon nyo lang po sinagot. Your mom told me na nag-message po sa sa inyo via email but she got no response. I also said the same thing, sir. Formal na pahayag ba nito? Shit! Nakayom ko ang kama since pumunta ko dito, wala ko ibang inasikaso. Kundi ang suyuin sa babae. Your mom told me na very urgent daw po kaya sila umuwi. Kailangan ko na sila makausap. ASAP. Pahabo ito bago'y binabaan tawag na ilamas ko ang mukha ko sa so sobrang gulo na nasa isip ko. Kung may problema bang parents ko dahil di sila umuwi dito. At kakausapin ko hindi ito mahalaga. Upa makapag-isip ng tama, tinungo kong friends ni Fabian at kinuha ang can beer at tininom ito. Nasa condo niya ako ngayon. It is better for me to stay here kesa sa bahay nila ako sa nandoon ng mommy niya. Di naman siya dito umuwi kaya ayos nang I even use this car para mapuntahan lamang si babae. Malapit nang mag-isang buwan dito pero shit. Everything I did for her was just a piece of trash na basta-basta niya -basta lang binabaliwala at itinatapon. I never received any good response. Pure rejections lang lahat. I peated myself for doing all this bullshit na pati negosyo ko na papabayaan ko na because of this fucking love. Even myself, wala na akong halos tinira para sa sarili ko. Tapos wala man lang ako napapala at may problema pa akong haharapin pabalik ko ng Maynilag and I have this last plan. At kapag hindi pa nag-work, panahon na rin ang magsasabi na kailangan ko na mag-give up. Alora's POV Hindi ko may paliwanag ang kaibang nararamdaman ko habang nag para sa dinner namin ni Fabian. Kinakabahan ako na excited na parang first time ko palang itong mararanasan. Nagayos ako at nagsot ng silver gown na mahaba ang slit. Naglagay ako ng simpleng make-up habang nakalugay lang ang mahaba kong buhok. Wow! Grabe ma'am, Napahaganda niyo talaga. Duda na tuloy ako sa kasarian ko ngayon. Hindi magkamayaw na papuri ni Alicia. Tawang-tawa naman ako sa tinuran niya. Naku, kaya talaga hindi may kakailang pinag-aagawan kasi bukod sa super bait, super duper ganda talaga. Sambit naman ang ibang katulong. Napakagaling niyo talagang mambola, pero salamat. Nakangiti kong sagot sa kanila. Baritaan mo ako, ma'am, ha? Pahabol pa ni Alicia na makalabas na ako ng manson. Kinawayan ko na lamang sila bago ako pumasok ng sasakyan ko. Susunduin dapat ako ni Fabian pero nag-insist ako na wag na lang para masanay naman ako mag-drive total. Alam ko na naman yung location kung saan kami magkikita. Habang tinatahakan daan hindi ko maiwasang makaramdam ng kaba. Marahil dahil sa gagawin kong pag-amin sa kanya. Magagalit kaya si Fabian dahil matagal ko itong inilihim sa kanya? Tanong ko sa sarili. Nagpakawala ako ng malalim mabuntong hininga para pakalmahin ang di may paliwanag na damdamin. Mabait naman si Fabian at alam ko may intindihan niya ako. Sana nga. Sigaw naman ang kabilang side ng aking utak. At muli, itinoon ng atensyon sa pagmamaneho. Mabuti na lang at di gaanong traffic kaya mabilis ako nakarating sa venue. Pagkapasok ko sa loob, agad akong sinilubong na isang staff. Good evening ma'am. How may I help you? Magilu na bati pa nito. Good evening. Reservation under Fabian Verhel? Nakangiting sagat ko. This way po, ma'am. Nakangiting sagot niya at inalalayan ako papunta sa direksyon kung na saan naghihintay si Fabian. Kagaya ng dati sa si private garden ng ginawang venue ni Fabian. Exclusive for VIP lamang ito at alam kong may kamahalan kaya't nagpamangha talaga ako kung bakit. Ganito ka bongga. gayong kakain ng naman kami. Mas romantic at elegante ito ngayon kaysa sa unang dinner date namin. May bongga pa mga candles na siya nagbibigay liwanag sa mga red carpet na daanan. Napa, wow! Ako, lalo, habang naglalakad dahil sa napakarami mga petals na nakakalat sa parigid. Lalong bumuos ang galak sa puso ko na may biglang tumugtog ng violin. Parang dinuduyan ng aking tenga sa napakaromantikong tunog. Akala ko sa TV lang to nangyayari, pero naranasan ko ngayon. Garabi talaga si Fabian. Hindi na uubusan ng pasurpresa. Nakaka-overwhelm ang ganitong setup. Para kong prinsesa ngayon. Hindi makaiwas sa aking mga mata ang maraming masasarap na pagkain na kanda. Na makaabot ako sa may table, agad nang tumayo si Fabian sa kinaupo nito. At nakangiti ako nitong nilapitan at binate. Thanks God you're here. Ani at marahang umiti sa akin. Girantihan ko siya ng ngiti. Pansin ko napakasimple naman ang suot niya para sa pinahanda niyang espesyal na dinner. Naalala ko kasi na nakatoksido siya ng unang dinner date namin. Giniya ko nito sa buwan habang marahang hawak ang aking kamay. Sit here, my queen. Tura niya na parang taga ng isang reyna. Kinakareer mo talaga to, Fabian. Natatawang sambit ko, tumupo na rin. Bumalik siya sa kanyang upuan na nasa kabilang side ng table. Do you like it? Tanong niya at pa rin sa kanyang mga mata ang tuwa. Of course I do. I really appreciate all your efforts. Hindi ko inaasahan na ganito ka bongga. Sana pala tinodo ko na yung gown ko. Natatawang sagot ko pa sa kanya. Tumango naman si Fabian at tipid na ngumiti. Salamat naman at nagustuhan mo. Naging seryoso itong bigla bago nagpatuloy sa kanyang sasabihin. Alora, I have something important to tell you. Bakas, sa tono ng boses niya kung gano'n ito kahalaga. Nang pumunta siya sa asyenda kanina na sabi niya na may importante nga siyang sasabihin, pero ibang-iba pala ngayon na malalaman ko na. Kinabahan na naman akong bigla dahil sa karyusidad. Hindi pa nga kami kumakain pero parang nabusog na ako sa nilulunokong laway dahil sa hindi may paliwanag na nerbiyos. Nag-inhale, exhale muna ako para alisin ang kabang nararamdaman. Kinakabahan tuloy ako dahil napaka-seryoso mong bigla. Ako rin Fabian, may importante rin kasi akong sasabihin sa iyo eh. Pagtatapat ko naman sa kanya, nahalatang ikinabigla niya. Talaga, Alora? So ladies first, mauna ka na muna. Aniya. Sobrang kumabog naman ang dibdib ko sa gagawin kong pagtatapat sa kanya. Kailangan ko rin tong sabihin ngayon. Muli ako nagpakawala ng malalim buntong hininga para matanggal ang kabang nararamdaman. One, two, three. Nagbilang pa nga ako para tuluyan na magbigas ang gusto kong sabihin na mapansin ko ang isang lalaki na naglalakad patungo sa direksyon ni Fabian. Hindi man masyadong maliwanag ang mga ilaw, kilalang kilala ko ang belt ng katawan nito. Elias? Anong ginagawa niya rito? Paano niya na lamang nandito kami ni Fabian? Nagdataka at naguguluhang sigaw ng isip ko. Mas talo pang tumindi ang kabang nararamdaman ko. Alora, is there something wrong? Tanong ni Fabian na mapansin itong naging reaksyon ko. Seryoso siyang nakatitig lang sa akin at walang kamalay-malay sa so paparating niyang kapatid. Gusto kong sabihin sa kanya na papalapit sa amin si Elias, ngunit bigla nilang may isang plano ang namuo sa isip ko. Tumikim ako at formal na bumaling kay Fabian. Are you okay? So ano yung importante yung sasabihin mo? Puro ng katanungan ng kanyang mga mata. Ininom ko muna ang baso ng wine. Sinaktong nakalapit na si Elias para marinig dito ang aking sasabihin. I wanted to tell you that I like you, Fabian. I want to give us a chance. Dalalam kong ikaw ang lalaki nagbibigay saya sa puso ko. I want to love you. Dalalam kong mahal na mahal mo ma rin ako. Hindi na kita paghihintayin pa. I am saying yes to the question you've asked nung nasa resort pa tayo. Bahay ko na lubhang kinagulat ni Fabian. Kita ko rin ang paghinto ni Elias at ang pagkuyom ng kamao nito. Hindi pa man siya tuloy ang nakakalapin. Alam ko, narinig niyang lahat iyon dahil talagang sinadya akong iparinig ito sa kanya. Sumilay ang ngiti sa aking labi nang mapagtagumpayan ko ang gusto kong mangyari. Umatras si Elias. Laglag ang braso nitong naglakad paalis. Sinundan niya marahil si Fabian. Good for him para tumigil na siya. Sigaw ng isip ko. Ang dapat tapag-amin ko kay Fabian sa lahat ay nadagdagan pa ng kasinungalingan. Sa kagustuhang masaktan ko si Elias kaya ako nabigkas sa mga katagang iyon. Alam ko maling mali ang ginawa ko, ngunit huli na para bawiin ito. Patawad, Fabian. nakakonsensyang bulong ko sa sarili. Habang si Fabian na may tahimik pa rin at hindi makapaniwala. Fabian? Tawag ko sa kanya dahilan para maagaw ang kanyang atensyon at mapatitig siya sa akin. Are you sure, Alora? Totoo ba to? Awang ang mabig niya at di ka mabasa ang naging reaksyon niya. Tumango ako at nagtataka sa naging reaksyon niya. Ayaw mo ba? Tanong ko. No, it's just like hindi lang ako makapaniwala. Nabigla na ako because I just thought na wala na sa isip mo yon. Akala ko wala na tayong chance kaya hindi na ako umasa pa. Napailing siya at di pa rin makapaniwala. Pero hindi ko ina-expect kung bakit ganito lang ang naging reaksyon niya. Akala ko magiging sobrang masaya siya, pero ibang iba sa inaasahan ko. Pansin kong nagpalingali nga si Fabian sa paligid, parang may hinahanap. Mas dalo ko nagtaka sa ikinigilos niya. Fabian, ayos ka lang ba talaga? Puro ng pagtataka kong tanong. Um, yes, Alora. Let's eat? Tipid na sagot nito. Tumangon lang ako kahit hindi na ako maintindihan ngayon ng kinikilos niya. Pinaniwala ko na lang sa sarili na baka nga marahil na bigla lamang talaga siya. Um, tungkol nga pala sa sasabihin mo. Ano yun? Pag-iiba ko ng usapan. Ah, uh, eh, Kwan, nakalimutan ko na. Some other time na lang. Napakamot pa siya sa ulo. Akala ko sobrang mahalaga pero nakalimutan niya kaagad. Ang weird lang. Sambit ng aking utak kaya hindi man kumbensido. Sa sinabi na? Tumangon na lang ako at pinagpatuloy ang pagkain. Tahimik lang kaming kumakain pero pansin ko talaga ang hindi ko malamang emosyon ni Fabian. Ibang-iba ngayon ang kinikilos niya. Pinagwalang bahala ko na lamang at enjoy ang masarap na pagkain. Pagkatapos nag-usap lamang kami tungkol sa ibang mga bagay na parang normal na magkaibigan. Wala man lang ako maramdamang excitement sa bigla ang pagsagot ko sa kanya. Naguguluhan na ako, lalo na't parang di mapakali si Fabian. Alora, pasensya ka na. May malalim lamang akong iniisip ngayon. Don't worry, one of these days, bibisitahin kita ulit. Let's not talk about it. Ay lang talaga mag-absorb sa utak ko ngayon. Pasensya na if I'm acting weird. Pahayag niya na parang nabasa ang laman ng utak ko. Marahan niyang hinaplos ang kamay ko. Ramdam ko naman ang pagiging sincere niya kaya't ginantihan ko ito ng ngiti hanggang sa nag-decide na kaming umuwi. Hindi na rin ako nagpahatid dahil may dala naman akong sariling sasakyan habang nagmamaneho, lalo lang gumulo ang isip ko. Yung pagsagot ko sa kanya, pa pwede ko namang panindigan dahil mabuting tao naman si Fabian. At kung ipagpapatuloy ko'y paniguradong, titigilan na ako ni Elias dahil boyfriend ko na yung half-brother niya. Pwede rin ipagdapat ko na lang sa kanya kung bakit ko nasabi yon at humingi ng tawad dan aaminin ko rin sa kanya ang tungkol sa amin ni Elias. I have these two choices in my head kaya pag-iisipan kong mabuti ang sunod kong gagawin. Lalo mo lang ginulong sitwasyon, Alora. Bahala na si Batman sa'yo. Ines na pangaral ko pa sa sarili. Elias POV Halos maubos ko ng dalawang bote ng vodka. Kung tonggain ko ito'y para lamang itong tubig. Shit! Ang sakit pala. Kumis mismong sa bibig ng galing that she likes my brother too. Or maybe she loved him already. I was there. And I heard everything. It breaks my heart into pieces na parang nilaman ako ng lupa. Durug na durog ako ngayon sa sobrang sakit. Wala na. Wala na pag-asang mabuo pa kami. May mahal na siyang iba at wala na akong puwang pa sa kanya. Hindi ko mapigilan ng parang ulan na pag-agos ng aking mga luha. Kung nasaktan man ako noon sa paglayo niya at sa masasakit niya mga sinabi, mas triple ito ngayon dahil sa pag-amin niya sa nararamdaman niya para kay Fabian. Marahil wala na nga siyang katiting na pagtingin sa akin. Sadyang ako lamang itong nagpupumilit. Ginawa ko ng lahat ng alam kong paraan, pero humantong lang din sa ganito. Shit, I was so stupid. Kung hindi ko na talaga mababago ang resisyon niya, ay panahon na rin siguro para kalimutan ko na siya at itigil ko ng kahibangan kong ito. It's been a long five years na pagdurusa, pero kulang pa pala yon para tanggapin niya ako ulit. Tuluyan na ako napahagulhol ng iyak. That dinner date was supposed to be my last chance to beg for her, but instead iba yung nasaksihan ko. Sabi ko noon, hindi, hindi ko siya susukuan. Pero sadyang so mailap sa akin ng tadhana. Dahil yung taong ipaglalaban ko, may mahal ng iba. Bukas na bukas din, babalik na ako ng Maynila. O baka kakausapin ko na lang si mommy at daddy na sa US na lang ako titira for God. Wala nang rason para matinili pa ako dito. Makalipas ng isang araw. Kuya, sigurado ka na ba? Susuko ko na lamang ng ganito. Tura ni Fabiana mapansin ang pagliligpit ko ng aking mga dalang gamit. Flight ko na kasi mamaya pabalik ng Maynila. I sighed heavily at mapait na umiti. There's no reason na magstay pa ako rito. Wala na akong dapat ay paglaban pa dahil may pinili na siya. Sagot ko kahit na napakabigat sa dibdib ng gagawin. Napaglayo. I will find a way kuya. Kakausapin ko siya. Pangumbinsin ni Fabian but I nodded while tapping his shoulder. Hindi mo na kailangan gawin yon. I love her with all my heart pero ikaw na yung mahal niya ngayon. At wala na akong magagawa pa doon. Gustohin ko man silang alagaan ng anak ko pero lubos na talaga akong kinasusok naman. Kaya all you can do is to take care of her. Sila ng anak ko. Huwag na huwag mo siyang sasaktan kaya ng ginawa ko sa kanya. Mangako ka sa akin. Nagsimula na namang magtubig ang aking mga mata. Kinuha ko ang tissue at marahang pinunasan ito. Tumango si Fabian at pilit na tumango. Mag-iingat ka kuya. Ako nang bahala sa lahat. Pangako nito bago kami formal na nagpaalam sa isa't -isa. -tisa aalis man akong bigo, kampante naman ako sa mapag-iiwanan kay babae. Dahil kahit barstardong kapatid ko lang si Fabian, alam ko mabuti siyang tao. Alam kong mamahalin niya si babae ng higit pa sa kaya kong ibigay. I wish them happiness kahit na durug na durug na yun ang puso ko. And now I truly understand the true meaning of love. It is when sacrificing your own dreams and happiness for the sake of your love's happiness even if it's not you. Lulan ng eroplano, hindi ko mapigilan maging emosyonal ulit. Kailan ko pa rin magpatuloy. Lalo pat ako na lang inaasahan ni Mommy at Daddy. Lalo na ngayon na parang may problema ang kinakaharap ang dalawa. Mabilis dumipas sa mga oras. Pagdating ko ng terminal, natutubang tutubang sa akin ang driver at ang sekretary ko. Kapwa, seryosong itsura ng dalawa na parang may mabigat na dinadala. Akala ko ako lang ang may nararamdaman sakit sa puso ngayon. Pati rin pala sila. Hey! What's with that face? Kakarating ko lang pero ganyan yung salubong nyo sa akin? Pabirong po na ko. Ng pang dalawa bago nagsalita ang aking sekretarya. Mr. Borha, dumating na po yung parents ninyo kanina. You really need to talk to them. Mukhang di lang po ito basta-bastang problema. Malungkot na sa nito na ikinaawang ko. What? Really? Hindi makapaniwalang bulalas ko. Bigo na nga ako kay babae tapos uuwi pa ako may problema ang kakaharapin. Kairan ba ako lulubayan ng kamalasan? Kinakabahan akong bigla. The last time kasi na nagka-problema kami sa pamilya ay nagka-affair si daddy sa ibang babae at nagka-anak. Then ano pang hinihintay natin dito? Let's go! Natatarantang utos ko at mabilis kumilos ang dalawa. Nagmamadaling pinaharurot ang driver ko ang sasakyan paalis. Alora's POV Ilang araw din ang lumipas since nung dinner date namin ni Fabian. Nung gabi kung saan sinagot ko siya kahit di naman talaga yon dapat ang mangyari. Ang sabi niya sa akin, bibisita siya dito para pag-usapan namin to. Ngunit sobrang nagtataka ako kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagpapakita o kaya nagpaparamdaman lamang. At lalo naman ako nanibago sa hindi na pagsulpot ni alias Gaga! O maasa ka ba magpapakita sa iyo yun? Eh di ba nga gusto mong masaktan siya at lumayo kaya mo si Fabian? Nasa bunutan ko ang sarili dahil sa kaisipang ito. Masakit palang ma-realize si mga malimong nagawa. Kung pipili ang puso ko kung na ano mas nakakalungkot, yun ay ang hindi ko na nakita pa si Elias ulit. Gusto kong sakta ng sarili. Feeling ko napaka-abnormal ang puso ko. Na dapat sana kinatutuwa ko ito ngunit nalulungkot lamang ako lalo. Nasa kalagitnaan na ako ng malalim pag iisip na siya namang paglapit ni Alicia. Ma'am, here's your coffee. Ako nagtimpla nito kaya't alam kong Masarap puri nito sa sarili sabay abot ng dala niyang tasa. Thanks, Alicia. Tipid na sagot ko at marahang umiti. Iniisip niya rin po ba yung nangyari last time? tarong nito nang mapuna ang kinikilos ko. Nakwento ko na rin kasi sa kanya lahat, kaya alam na alam nitong dahilan ng pag emote ko ngayon. Mapait akong umiti at tumango bilang sagot. Pwede niyo naman pa nang itama ang lahat, ma'am. Marami pa pong oras. Kausapin mo na masansinan si Fabian. Tiyak po may intindihan ka niya. Sa mga pinagdaan mo pa naman talagang kahit sino, makakagawa ng ganon. Yung iba nga mas malalapay, makaganti lang. Napailing na payo ni Alicia. Kahit papaano na bawas-bawasan ang bigat ng saloobin ko dahil may taong nakakaintindi sa nararamdaman ko. Pero feeling ko hindi lang yan ang nakakapagpabagabag ng isip mo. Si Sir Elias po ba? Puno ng katanungan ang mga mata nito na nakatingin sa akin. Ikaw ha, Andayo mo talagang nalalaman. Dakilang marites ka nga. Biro ko sa kanya ngunit tumangurin ako ulit dahil tama ang kanyang hinala. Sabi ko na eh. Kahit ilang buwan pa lang tayo nagkakasama ma'am, alam ko na yung tinatakbo ng isip mo. Pero seryoso, masaya ka ba na hindi ka na ginugulo ng tao? Kontento ka na ba na nakaganti ka na at nasaktan mo siya? Pag-isipan niyo pong maigi ma'am, dahil hindi maidedrain ng utak ang totoong nararamdaman ng puso. Puno ng kahulugan ang huling sinabi ni Alicia. Napayakap na lang ako sa kanya at nagpasalamat sa napakaganda niyang mga payo. Na animoy parang napakarami nitong karanasan sa isang relasyon. At upang mabaling ang atensyon sa ibang bagay, niyaya ko si Alicia na maglibot-libot sa asyenda. Maguluman ng isip at puso ay pinilit kong magpakabesi. Hanggang sa isang araw, nagulat na lamang ako sa biglang pagpapakita ni Fabian. Mabuti naman at naisipan mo na magparamdam ngayon. Ines na bungad ko sa kanya sa gate ng manson. Tipid lang itong umiti at seryoso nagsalita. Can I talk to you somewhere else? Somewhere private? Kinakabahan ako sa tanong niya. Sa kinikilos niya ngayon nakakapanibago. Masyado kasi siyang seryoso. Kung magsalita ito ay parang nakalimutan nito ang pagsagot ko sa kanya. Tumangu lamang ako bilang sagot. Pumunta kami sa paborito naming tambayan kung saan marami mga puno at upuan na pahingahan para sa mga manggagawa tahimik ang lugar at napaka-presko ng hangin. Perfect spot talaga ito para sa si gagawin kong pag-amin dahil nakaka-refresh ng utak. Tahimik lang kami ang naupo sa bench. Pinapakinamdaman namin na isa't isa hanggang sa siya na ang unang bumasag sa katahimikan. May gusto sana akong sabihin sa'yo, Alora. Matagal na dapat. Hindi ko na muna siya pinatapos dahil gusto kong mauna kahit na nakakakaba. Ako rin, Fabian. Panahon na para malaman mong lahat. Mahinahong sambit ko kahit na kumakabog ang aking puso sa kaba. Tumango naman si Fabiana parang di man lang to nabigla. Ladies first, mauna ka na muna Alora. I am willing to listen. Sincere na sagot niya habang nakatingin sa akin. Nagpakawala ako ng malalim mabuntong hininga bago nagpatuloy. Sorry kung ngayon ko lang to ipinagtapat sa'yo. Gulong-gulo kasi ang isip ko noon. Wala ko ibang ginusto kundi makaganti. Hindi ko malang inisip yung mararamdaman mo sa ko habang di napigil ang pag-agos ng maliliit na butil sa aking mga mata. Kinuha ni Fabian ang kanyang panyo at binigay ito sa akin habang marang hinahaplos ang aking likuran bilang pag-aalo. Makikinig ako, Alora? Concern na saad niya para may pagpatuloy kong sasabihin. Si Elias, saad niya. Siya yung lalaking tinutukoy ko sa iyo noon. Ang lalaking na nakit sa akin at ang apak sa pagkatao ko five years ago. Ang ama ng anak ko, Fabian, buong pusong pagtatapat ko sa kanya sa garalgal na boses. Ngunit laking gulat ko na tanging buntong hiningalangan na narinig ko mula kay Fabian. Labis ako nagtaka dahil hindi malang to nagulat or nabigla sa naging revelasyon ko. Alam ko, Alora, matagal na. Awang ang mabig sa naging sagot niya. Tama bang pagkakarinig ko? Alam niya na ang lahat. Ako patuloy ngayon ng sobrang nagulantang sa naging pahayag niya. Si Elias ba ang nagsabi sa'yo? Nagtataka kong tanong dalalam kong hindi close ang dalawa. Tungkol sana dyan ang importanteng sasabihin ko rin sa'yo, Alora. Nagtakamay na bigla, hinayaan ko siyang magpatuloy. Sorry ko ngayon ko lang din to sinabi sa'yo. Alam ko na hinapan ka mag-open up kaya hinintay ko lang din kung kailan ka handa. But I want you to listen right now. Salaysay ni Fabian habang inaawa ka ng aking mga kamay. Tumangu mga ako at hinayaan ko siyang magkwento. Flashback When in La Vista Resort Fabian's POV Nang magpaalam si Alora at Alicia na uuwi na na Shenda, hindi na ako ng isip pa na pilitin na ehatid sila making it sure na safe sila makakauwi at para maayos ang lahat dito pag alis ko pirantahan ko mga staff para ibilin ang kanika nila mga task Patungo ko sa reception area na mapansin ko ang tatlong staff ng resort na nagkumpunan parang may pinag-uusapan Palapit ako ng palapit sa kanila nang nahagip ng aking pandinig ang pangalan ni Alora upang makasigurado na tama nga narinig ko at out of curiosity na rin, huminto ako sa may gilid ng area para pakinggan pa ang kanilang pinag-uusapan. Hoy, alam nyo ba? Si Ma'am Alora yung babaeng pinakalala ni Sir Fabian na special summon niya nung opening ay kasama kagabi sa Sir Elias, yung super gwapo at hot na kuya ni Sir Fabian. Umigting sa tinga ko ang naging pahayag na isang staff kumpirmadong si Alora nga ang kanilang topic at ang maalala pa. Kasali si Kuya Elias. Nagkasama si Alora at Kuya, pero wala man lang sila nabanggit sa akin. Gulong-gulong tanong ng isip ko at nakaramdam ako ng panibog ko. Talaga ba? So ano naman daw ginagawa? Grabe naman sa kalandian ng babaeng yun. Tiluhog pa talaga yung magkapatid. Sabat naman ang isa. Kuya mang kama ako sa hindi mapigilang pag-aalam ng damdamin. Sa dalampasigan daw kasi, sobrang nasing na Sir Elias. Tapos tumakbo dito yung Alora at naghanap ng katulong para daw aralayan sa Sir Elias. Tapos inihatid nila sa kwarto niya. Pagpapatuloy ng isa. Tapos ito pa, pagkatapos mahatid sa kwarto niya sa Sir Elias, talagang nagpaiwan pa yung malanding babae na yun. Siya na raw bahala kaya umalis yung tumulong na attendant ng resort. So feeling niya wala nangyari sa kanilang dalawa. Iniputan lang sa ulo sa Sir Fabian parang gusto ko nang sumabog sa aking mga narinig. In fairness, kahit naman ako, bibigay dun kay Sir Elias sa sobrang gwapo ba naman, tapos super yaman pa. Kahit gwapo rin si Sir Fabiari, talagang mas pipili niya talagang tikman yung kuya. Ramdam ko ang pag-iinit ng aking kalamnan sa huling sinabi ng isa. Shit! This is the very first time na nagpupuyos ako sa matinding galit at paninibugho. Bigla ko silang nalapitan na halata naman ang pagkagulat sa kanilang naging reaksyon. All of you are fired. Ayon na ayaw ko na makita mga pagbumukha nyo sa resort na ito. O malis na kayo ngayon din. Galit na bulyaw ko sa kanila sabay suntok ng desk sa kanilang harapan. Parang may iyak ang kanilang mga itsura at takot na nagsialisan. Lumapit naman na manager ng resort na mapansin ang pagwawala ko. Sir, is there something wrong? nag na lang tanong nito sa akin. I hire them hindi para magjismisan at pakialaman ng buhay na ibang tao kundi para gumampan sa kanilang mga trabaho. I don't want to see their stupid faces again. Galit na singhal ko at natatarantang tumango ang manager. Shit, Alora. I thought iba ka. At lalo ka na, kuya. Nagwawalang sigaw ng aking utak dahil sa salakbo ng damdamin. The next thing I know, dinala ako ng aking mga paapat tungo sa room ni kuya. Gusto kong malaman ang totoo. I want to ask or rather confront him. Pero nakailang hakbang pa lang ako nang bigla ko siyang makasalubong. We need to talk. Mahinahong tugon niya na parang alam na alam niya na kailangan ko talaga siyang makausap. Pinakalma ko muna ang sarili ko at nagpakawala ng malalim na buntong hininga bago sumunod sa kanya. Nasa terrace kami ng kwarto niya. He gave me a glass of vodka. Di man ako mahilig sa alak, kinuha ko na rin ito. Tahimik lang ako habang nakikiramdam sa kanya. Inayaan ko siyang mauna na sa kanyang sasabihin. Ngunit nagsimula siya magkwento. Parang nawalang lahat na nararamdaman kong galit kanina. It was five years ago when I met her. Alam mo bang, hindi ko akalain na mamahalin ko siya ng ganito? I met her at the bar. Kusan siya nagtatrabaho bilang waitress. Entertainer. Aaminin ko noong una palang iba na ang dating niya sa akin. nagka interest ako sa kanya. Lalo na sa katawan niya. I offered her money para maging escort ko. At dahil sobrang gipit siya noon, pumayag siya ng walang pag aalinlangan Biglang-bigla ako sa naging revelasyon ni Kuya. Tugmang-tugma ito sa kinuwento sa akin ni Alora. Lumakas ang kabog sa dibdib ko. Nang pinagtagpi ko ang kwento ni Kuya at Alora. Gayon pa may tahimik lang ako habang nakikinig kay Kuya at inayaan siya na magpatuloy. Dati, wala talaga akong balak seryosohin siya dahil ayoko naman dungisan ang pangalan ko. Bakit ka naman papatulan ng isang cheap at bayarang babaeng kagaya niya? I hate judgments. Mas importante pa sa akin ang pride at ego ko noon. I hurt her many times dahil akala ko, yaman at pera ko lamang ang habol niya. Uminto ito at ininom ang hawak niyang basa na may lamang vodka. Ramdam ko yung hirap ni kuya sa bawat salitang binibigkas niya. Nakatanaw to sa labas habang nagpatuloy sa kanyang sasabihin. But shit, she never gave up on me hanggang sa dumating sa puntong nabuntis ko siya di ko matanggap noon dahil ayokong itali ang sarili sa babaeng kagaya niya. Shit, I judged her. At nung mawala siya sa akin, saka ko lang na naisipang alamin ang totoong pagkataon niya. Doon ko lang nalaman ang lahat. Garalgal ang boses na paliwanag pa ni kuya. Tagos sa puso yung sakit na pinagdaanan niya, lalo pa nung makita ko ang pagpatak ng kanyang mga luha. I felt his pain. I love her with all my heart, bro. God knows kung paano ako nagsisi sa lahat. I even went to US para hanapin siya pero nabigo ako. Halos mabaliw ako ng panahong yon. Muntikan pang bumagsak ka negosyo ko dahil sa kapabayaan ko. I even cursed myself na walang araw na hindi ko pinagsisihan ang ginawa ko sa kanya. Dagdag pa niya tuluyan na itong napahagulhol ng iya. Ngayon lang kami nagkasama ni kuya pero sa nakikita ko sa kanya, parang ngayon lang siya nasaktan ng ganito. Nalapitan ko siya at tinapik ang kanyang braso para aluin ang nararamdaman niyang sakit. Hindi ko lubos maisip na si Kuya Elias ang lalaking tinutukoy ni Alora noon. Grabe, sobrang laki at lawak ng mundo pero napakasikip para sa kanilang dalawa. Nakapatid ko lang pala ang lalaking minahal ng babaeng gusto ko. Parang ginawa lang akong tulay ng tadhana para muling mag-cruise ang nandasan dalawa. Sobrang apektado rin ako sa naging pahayag ni Kuya but I admired him for being brave for accepting his fault and for telling me everything kahit na bastardo ang kapatid niya lamang ako. Lalo ng pag-iyak niya, mararamdaman mo talaga kung gaano siya nagsisisi at nangihinayang. Hindi ko inaasahang dito ko lang pala siya makikita ulit. Sinabi ko sa sarili ko, gagawin ko ang lahat. Lahat. Bumalik lamang siya sa akin. You know what? I've been so selfish to you all these years. To be honest, nahihirapan pa rin akong tanggapin ka kapatid And I hate myself for begging you like this. But I am begging you now. Please, tulungan mo kung bumalik siya sa akin. I will give you everything. Kahit pa malalaking establishments ko. Just help me. Sincere na pakiusap ni Kuya na halos lumuhad na sa harapan ko. Sobra ako na sa kapatid ko. Gagawin niya talaga ang lahat para sa babaeng mahal na mahal niya. You don't need to do that, Kuya. Tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. We will find many ways to convince her. Sagot ko sa kanya and I mean it. Naisipan kong isang tabi na lang personal na naramdaman ko. I love Alora, pero feeling ko hindi kayang tumbasan ng pagmamahal ni kuya sa kanya. At basa sa mga naikwento ni Alora sa akin noon, ramdam kong mahal niya pa ang kapatid ko. Alam ko hindi pa siya totally nakakapag-move on. Kaya't sino ba naman ako para hadlangan ng kaligayahan ng dalawang taong nagmamahalan? And also para sa anak nila na pamangkin ko. I want him na magkaroon ng kompletong pamilya. Thank you. Thank you, Fabian. Masayang pasasalamat ni Kuya and for the first time, nakaramdam ako ng kaginhawaan sa puso. Sana maging daan din to para magkasundo na kami ng tuluyan. Then I set up everything. Ang isama si Kuya sa biyahe para ihatid si Alora sa asyenda. Para malaman niya ako sa nakatira si Alora at masuyo ito. Every time na failure ang pagpunta ni Kuya, I always cheered him up. I even help him brought flowers and gifts para maibigay kay Elora. And nung ayaw pa rin ni Elora na isipan namin mag-set up ng dinner date, si Kuya ang nagplano ng lahat para maging romantic ang lugar. Ako lang ang nagsuggest ng place para mas madaling malaman ni Elora since napuntahan niya na. Pumunta pa kami sa isang sikata designer para makapagpabihis siya ng maayos. It was supposed to be their dinner date. Ang role ko lang talaga imbitahan si Elora para pumayag to. Naon na si Kuya sa venue. Plano namin na lumapit na lang siya pag nakaupo na si Elora sa table. But our plan was ruined. Nung sinabi ni Alora na sasagutin niya na ako. Sobrang nagulat ako. Dahil never pumasok sa isip ko ang ganoong senaryo. I thought wala na talaga kaming pag-asa. Kung sa personal na kagustuhan ko lang matutuwa ako. Pero kung para sa kapatid ko, nandumo ako. Alam ko narinig at nasaksihan lahat ng yun ni kuya. Kaya siya umalis. At hindi natuloy ang plano. Sobrang nasaktan si kuya. Kaya kahit na Pigilan ko man ang pag-alis niya papuntang Maynila o baka sa US, desidido na siya. End of flashback. Elias POV. Dad? Mom? Paano naman humantong sa ganito? Nagpalipat-lipat ang tingin ko kay mommy at daddy dahil sa nakakagulantang nilang pag-amin. Hirap na hirap ang utak kong paniwalaan ang na nangyari. Yung sobrang sakit na nga ng puso ko. Tapos pag uwi ko may napakalaking problema pa pala akong kakaharapin. Anak, patawarin mo kami ng dad mo. Akala kasi namin mababawi pa namin eh. Minalas lang talaga kami. Sambit ni mommy habang nakahawak sa akin braso. Si daddy naman tahimik na, na cross arms lang at malalim ang iniisip. Mom, I'm sorry to say this pero nag-iisip pa ba kayo? Sinangla niyo yung mga kumpanya natin dahil sa bisyo ninyo ni dad for that gambling. Tapos aasahan niyo mababawi agad? What a crap! Hindi ko mapigil ng pagsigaw dahil sa labis na hinigpis ko. Hindi ko akalaing mapupunta sa wala ang lahat ng pinaghirapan ko at ng pamilya ko nandahal sa pagsusugal ni mommy at daddy. Iyong pagpunta mo pala dito noon, hindi pala dahil kukumustahin mo lang ako, kundi dahil sa kasunduan niyo ni Mr. Smith? Kaya mo ba laging kasama sa si Jomaira dahil palihim mong sinasanglay yung mga negosyo natin out of my control? What a brilliant idea. Sa lahat ng ginawa niyo, si attorney lang nakakaalam All this time nagtatrabaho trabaho na maayos pero iba na pala ang nagmamay-ari ng kumpanyang pinaghirapan ng pamilya natin. Singhal ko, at sa sobrang disappointment, nasuntok kong dingding ng bahay na makailang ulit dahilan para dumugo ang kamao ko. Enough, my son. We will find a way to pay them instead. Awat sa akin ni Daddy. May mga natitira pa naman tayong properties and assets, anak. We can still survive. Garalgal ang boses na sad ni Mommy. «Hahayaan nyo na lang mawala yung ibang properties natin, Mom, na pa kina Lolo?» «How about you, Dad? Paano tayo makakabayad kay Mr. Smith, knowing na bilyon na yung halagang nawala sa atin?» «Sumasakit na ang ulo ko. Kaya nga kami umuwi, anak, para ayusin ang gulong ito. May paraan naman para hindi humantong pa sa tuluyang pagkawala ng mga riarian natin.» Pag-aalo sa akin ni Mommy para kumalma. «Napapailing akong hinarap siya. Napaka-imposible na sinasabi ninyo, Mom.» Paano pa tayo makakahanap ng paraan? Gayong isang buwan na lang palang palugit na binigay sa inyo ni Mr. Smith. Saad kong nawawalan na ng pag-asa. Nag-usap na kami ng dad mo at ni Mr. Smith. Maibabalik lahat ng properties natin kung para nag-aalangan pa si mommy sa kanyang sasabihin. Kung ano, ma'am? Kurot na akong tanong. Kung magpapakasal ka kay Jomaira, anak? Part 24, Alora. Alora's POV. Lulan ng eroplano, paulit-ulit bumabalik sa isip ko ang naging revelasyon ni Fabian. Please, bigyan mo pa ng chance si kuya. One of these days, baka pumunta na siya ng US at baka doon siya tumira for God. Huwag mong hayaang maliig yung galit at paghihigal rin sa puso mo, Alora, bago mahuli ang lahat. I know you still love him, and he loves you so much too. Buong puso ang payo ni Fabian habang marang hinawakan ang nanginginig kong kamay. Hindi ako makapagsalita. Pero walang humpay sa pag-agos ang aking mga luha. Para ako nagising sa isang bangot na ako lang din na may kagagawan. Masyado ako nagpabulag sa puot. Hindi ko man lang nagawang i-appreciate lahat ng effort ni Elias. Naging saradong ang utak kong paniwalaan ng mga paliwanag niya. Hindi ko siya binigyan ng chance kasi akala ko yun yung naranapat kahit ang totoo. Nasasaktan na ako every time pinagtatabuyan ko siya. Agad akong tumayo and the next thing I know, nagpabuka ko ng ticket for tomorrow's flight papuntang Manila. Time is running, kaya hindi ko nasasayangan nito ngayon. Kung gaano kabilis sa mga pangyayari, hindi ko na isip, pagkat ang mahalaga sa akin ngayon ay ang makausap siya bago pa siya tuluyang makaalis papuntang US. Ladies and gentlemen, we have just landed at Manila International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila on behalf of our flight deck crew headed by Captain Santos with First Officer Pasco and the rest of the team, we thank you for choosing Cebu Pacific, your airline of choice. Napakalakas ng kaba sa puso ko na marinig ang landing announcement ng flight attendant. Finally, makikita ko na siya at makakausap. Limang taon din bago ako nakabalik dito. Napakarami kong gustong gawin. Dalawin ng puntod ni nanay, puntahan si ate Luming at ang lumang bahay namin sa tundo bisitahin si Tita MC at Gina sa bar kung nandoon pa ba sila. Pero bagong lahat, uunahin ko munang puntahan si Elias sa bahay niya dahil siya naman talagang pinakadahilan kung ba't ako narito ngayon. Pagkalabas ng airport, agad din akong pumara ng taxi at nagpahatid sa isang hotel. Plano ko mag-check-in muna hanggat di pa naayos ang lahat. Pagkatapos maayos sa mga naiwan kong gamit sa room, nagmadali akong umalis. Pupuntahan ko na si Elias ngayon din. Kuya, baka po pwedeng pakibilisan. Hindi mapakalikon to gondol sa parang hindi umuusad ang taxing sinasakyan ko. Naku ma'am, may irapan po tayo dahil na trash hour ngayon kay traffic po talaga. Nakakamot sa ulong sagot ng driver. Gosh, kung pwede lang takbuhin baka humarurot na nga ako ng takbo. Gusto ko ng mayakap ang mahal ko. Naiirita may wala na ako magagawa. Buti na lang after 20,000 years, dumating na rin ako sa lugar kung saan isa sa pinakamemorable sa buhay ko, ang bahay ni Elias. Hindi mawala-wala ang kaba ko habang bumababa ng taxi. Pati mga kamay ko'y nanginginig sa kakaibang excitement. Agad ako nag-doorbell. Hindi na talaga ako makapaghintay. Maya-maya pa lumabas ang isang babae. kurat noo ako nitong tilingnan. Hindi ito si Nanay Lusing na on-call caretaker ni Elias. Tansya ko'y nasa 40s pa lamang ito. Mukhang mataray base sa itsura niya. Yes, may kailangan ka? Nakairap niyang tanong. Hindi nga ako nagkakamali dahil masungit nga ito na parang mayordoma sa isang teleserye. Um, pasensya na. Si Elias ba nandyan? Kinakabahan kong tanong sa kanya na ngayon nakapamewang naman. At sino ka naman, Aber? Bakit mo hinahanap si Sir? Imbes na nangutin ito, nagtanong pa ito pabalik. Kaloka? Ka? Kaibigan niya, mainahan kong sagot kahit na napipressure na ako sa kasungitan ng babaeng ito. Kaibigan? Talaga? Kung totoong kaibigan ka niya, dapat alam mong wala siya rito ngayon dahil may importanteng pinagkakaabalahan. Pabarang sagot niya. Kung hindi lang talaga mahabang pasensya ko ngayon, baka nasakal ko ng babaeng ito sa inis. Pinakalma ko ang sarili at malumanay pa rin siyang kinausap para malaman ko kung anong mahalagang bagay ang inaasikaso ni Alias ngayon at kung saan siya matatagpuan. Ganun ba? Pasensya na, kakarating ko lang galing Visayas. Pwede bang malaman kung nasan siya ngayon? Urgent lang, regarding to sa pag-uusapan naming negosyo. Buti na lang, nakaisip ako ng na idadahilan, kaya natahimik din ang bruha. Sa itsura ko ngayon na nakaayos, hindi naman ako mapagkakamalang mambubudol. Nasa isang sikat na hotel sa Makati na pagmamayari nila. Siguro naman alam mo na ako anong hotel yon. Nakataas pa ang kilay bago nito si Naradon gate. Nakahinga ako ng maluwag. Nang sa wakas, sinagot niya rin ang tanong ko. Pinahirapan pa ako ng walang iya. Di na nga kagandaan, sobrang pangit pa ng ugali. Ano bang nakain ni Elias at ganong klasing tao ang kinuha niyang katulong? Napailing akong umalis sabang kinakausap ang sarili. Nagpakawala ako ng malalim na buntong hininga at muling naghanap ng sasakyan pahatid sa kanilang hotel sa Makati. Papunta na ako Elias. Ilang minuto na lamang magkikita na tayo. Sambit ko habang nasa loob ng taxi. Elias POV, My son, sigurado ka na ba talaga sa decision mong ito? Alam namin kung gaano kalaki ang pagkakamali namin ng daddy mo, kaya ayaw naman naming madamay ka. Nag-aana lang tura ni mommy, ngunit wala akong kibo. Nag-iba na rin ang pananaw ni mommy dahil sa kinakaharap naming problema ngayon. Mas malawak ng kanyang isipan at hindi na sariling interes at kapakanan niya ang mahalaga. Kung labag sa loob lobong pagpapakasal kay Jamaira, pwede namang din natin ituloy. Dagdag pa ni Mommy kaya umiling na lamang ako. I made my decision and it's final. Hindi ko hahayaang tuluyang mawala ang pamanang kumpanya na pinakaingatan ni Lolo at Mom. Emotional kong sagot. Total malabo na rin mabuo ang pamilyang pilit kong binubuo at may iba nang mahal si babae. Magsasakripisyo na lamang ako. Wala na rin namang saysay -say ang buhay ko ngayon at nang mapakinabangan ko naman to sa tama. Pigil ang pag ni mommy habang nakayakap sa akin. Thank you so much, my son. Kapakanan pa rin ng pamilya natin ang iniisip mo after all. Makakaasa kang hindi na ulit pa kaming uulit pa ng dad mo. Aniya, and high hug her back. Kahit ilang beses man sila magkamali ni daddy, hindi ko kayang magtanim ng galit sa kanila. Sino na lang ang meron ako ngayon? Are you done, guys? Let's go! Nakangiting bungad ni Daddy nang mabutan kami ni Mommy sa ganitong sitwasyon. Muli, na ni Mommy ang sarili sa salamin, Make sure siya maayos siyang haharap sa mga Smith. Inais ko rin ang sarili bago tuloy ang dumabas at sumunod sa kanila. Ngayon ang araw ng engagement namin ni Jamaira. Maghaharap ang aming pamilya at ang mga Smith para pag-usapan ng aming kasal. Habang naglalakad papunta sa venue, wala man lang ako maramdaman na excitement. Sa bagay, Sino bang ba taong masaya kung sapilitan lamang ang lahat? Lalo pat wala man lang ako paghanga kay Jamaira. Huminto ako at huminga ng malalim. Kung sana pinatawal at tinanggap lang ako nito ulit. Ni babae, hindi hindi ko to gagawin ngayon. Kahit siguro magdoble kahit ako sa pagtatrabaho para mabayaran ang utang nila mommy at daddy gagawin ko. Basta kasama lamang siya, sila ng anak ko. Nangihinayang nasigaw ng aking isip. Kaso napakalabo na ng lahat at hanggang sa panaginip lamang ito magaganap. Payo ko sa sarili bago maling nagpatuloy sa paglalakad. Nang makarating sa venue, napahinto ako sa dami ng mga bisita. Akala ko kasi simple engagement party lang ito between our families. Ngunit hindi ko inaasahan na ganito ito kaing grande. Agad akong sinalubong ni Jomaira na abot tenga ang iti. She looks so happy. Hi! Saad nito sabay halik sa aking pisngi at agad ding pinulupot ang kanyang kamay sa aking braso. Napakaklingin niya talaga habang ako'y wala man lang maramdaman na emosyon. Finally, matutupad na rin yung pinangarap ko. Hindi ko akalaing darating ang araw na ito. We are really meant for each other. Dagdag pa nito. Buti na lamang may maraming lumapit sa amin para bumati. Kaya kahit pa nakakalayo ako kay Jamaira dahil laging abala na ito sa mga kakilala. Dude, Napalingon ako sa boses ng isang lalaki na tumawag sa akin. Si Joros, kailan ka pa dumating? Gago ka talaga, hindi mo man lang sinabi sa akin eh. Masayang bati ko sa maloko kong pinsan. The last time kasi na nagkausap kami through phone call, nasa US pa ito for a vacation. Pero naikwento ko na rin sa kanyang lahat, even this party, kaya siguro agad siyang nagpabok ng flight. May sorpresa bang sinasabi? Siyempre, gusto kitang dawain sa paghihinagpis mo ngayon. Biro pa nitong sabi sa baytawan ng malakas. Sira ulo ka talaga. Pero maraming salamat at narito ka ngayon. Sincere na saad ko. Hindi lang kasi kami magpinsa ni Joros kundi best friend ko rin to. Kagaya ko, alam niya rin lahat ng baho at sekreto ko. Teka nga muna, alam ba ni Jomaira na may anak ka sa ibang babae? Curious na tanong pa ni Joros. Umiling ako dahil di ko pa nasasabi sa kanila, even kina mommy at daddy. At isa lang ang pinakadahilan ko, yun ay ang protektahan ng anak namin ni babae. No need pa sa ngayon, dude. Kailan kong ilihim muna to dahil ayoko madamay ang anak namin sa maaaring mangyari. Sasabihin ko rin kay na mommy sa tamang panahon. Wala mo nang dapat na makaalam nito sa ngayon. Tugon ko kay Joros at tumango naman ito. I see. Tsaka isa pa hindi ka naman mapagdududahan dahil ibang apelido ang dala ng bata. At ang pinakamalala, never mo pang nakilala. Ano at may kirot itong hatid sa akin dahil totoong lahat ng mga binigkas niya. Sasagot na sana ako, ngunit kapwa kami nahinto sa pag-uusap ni Joros nang magsimulang magsalita ang host. Nakinig lamang kami hanggang sa binanggit na nito ang pangalan namin ni Jomaira. Alora's POV Ma'am, pasensya na po pero bawal hong pumasok kung hindi naman kayo nakacheck-in dito sa hotel at saka isa pa ko, may event ho ngayon dito. Kaya ho mas lalo mahigpit ang pagpapasok. Pariwanag ng guard na mag-insist akong sasagrit lamang. Lalo to ako na curious kung anong klaseng event ba ang meron. Bala ko rin sanang kumuha na lang ng kwarto para lang talaga makalusot. Ngunit bigurin ako dahil hindi na sila nagpapapasok ng bagong guest. Mga anong horas ho kaya matatapos ang event sir? Curious na tanong ko sa guard. Hindi ko rin alam mami. Ano ho bang pakay ninyo? tanong naman ito ngunit hindi ko na lamang sinagot. Parang nawalan na ako ng pag-asa makapasok. Naisip ko, babalik na lang siguro ako dito mamaya. O di kaya, didiretso na lang ako sa bahay ni Elias. Baka nakauwi na siya niyan. Laglag ang balikat kong tumalikod at aalis na ng saga. Nang biglang may tumawag sa pangalan ko. Alora! Bakla! Tili ng babae sa likuran ko. Halos mapatalon ako na makilala kung kaninong boses nang galing ito sa babaeng mahilig tumili, kay Gina. Napatakbo ko sa kanya tuwang-tuwa naming niyakap ang isa't isa. Kasama nito ngayon ng nobyong foreigner na binati rin ako ng ngiti at beso. Bakla, anong ginagawa mo dito? Grabe, napakadami mong dapat ikwento sa akin. Napakalaki ng pinagbago mo ngayon. Mas dalo kang gumanda, parang di mo lang nadagdagan yung edad mo. Hindi magkanda o gagang papuri pa nito. Bakla, kung ngayon tayo magkukwentuhan, baka abutin tayo ng bukas. Pwede ba magset tayo ng date? Miss na miss na rin kita. Nakangating sad ko at sumang-ay naman sa si Gina. Sabi mo yan ha, ito yung number ko. I-save mo na yan tas i-text mo ako kaagad. Ano bang ginagawa mo rito? Muling tanong niya. Kinuha ko naman ang aking cellphone. Sinave ang numerong ibinigay niya. Mahabang istorya Gina. Basta, sasabihin ko rin sa'yo. Kayo, anong ginagawa niyo rito? Tanong ko rin at parang nabuhay nalit ako ng loob sa naging sagot niya. Dito naka-check-in sa si jowa kagabi pa. Ngayon naman naalis muna kami para mag-shopping. Tara, sama ka. Aya ni Gina ngulit ibang naisip kong pabor na sa kanya. Gina, pwede bang makahingi ng favor? Gusto ko kasing makapasok sa lobby. Nandyan si Elias, Kailahan ko siya makausap. Lumaki ang mata ni Gina sa naging pahayag ko. OMG, seryoso bakla? Ano ginagawa ni Elias dito? Curious na tanong pa niya. Hindi ko rin alam eh. Pero basa na sa nasabi sa akin ng yaya niya, may event daw dito. So pwede bang mapakiusapan sa sa jowa mo na, kunwari, guest ako ng room ninyo? Pero ahanapin ko lang talaga si Elias. Promise! Nakapanata pa ako para lang mapapayag si Gina. Kaga, huwag ka nga ganyan. Para ka namang ibang tao eh. Sige na, ako nang bahala. Basta ha, wag mong kakanimutan ikwento sa akin. Nakangising bilin ni Gina bago nito kinausap ang kanyang nobyo. Wala namang pag-aalinlangan itong pumayag at kahit si Kuya Guard wala na nga nagawa. Halos mapatakbo ako sa loob sa sobrang saya at galak. I am here now, Elias. Masayang sigaw ng aking isip. Pagkapasok sa loob, agad din ako nagtanong sa staff kung saan ang venue ng event dito sa hotel. Napakalaki ng hotel at tiyak. Aabutin ako ng siyam siyam kung di ako magtatanong. Nasa fourth floor po, ma'am. Magarang nasagot ito at nagpasalamat ako bago umalis. Haba na sa loob ng elevator, hindi ko ma-explain yung kakaibang kabog sa dibdib ko. Sobrang excited na ako makita at makausap si Elias. Palakas ng palakas ang tibok ng puso ko hanggang sa dumating na ako sa floor kung saan ginaganap ang event. Napakaraming mga bisita at lahat formal at sosyal ang mga suod na para napaka-espesyal ng event na ito. Nagdadalawang isip tuloy ako kung papasok ba ako o hindi. Lalo na nga't may mga guard pang nakaabang sa ginawang entrance. Pilit na hinahanap ng aking mata si Elias. Ngunit sa dami ng tao, bigo akong makita siya. Sa kagustuhang makausap na siya ay naglakas ba akong pumasok. Hinarang ako ng isang guard. Marahang tinanong. May invitation card po ba kayo ma'am? Napakamot ako sa batok. Ngumiti ng pilit. Ah, na, sir pero wala eh. Kakilala po ako ni Mr. Borha. Kailangan ko kasi siya makausap ngayon. Paliwanag ko, ngunit hinarang lang nitong lalo ang daraanan ko. Pasensya na po ma'am, makakapasok lang po kayo kung may invitation card kayo may papakita. Magalang na tagong na isang guard. Dasmayado man tumangon na lamang ako. Di naman ako po pwede magpumilit dahil di naman ako invited sa event. Ah, uh, sige po sir, maraming salamat po. Maghihintay na lang po ako sa la... Hindi ko natapos ang aking sasabihin nang marinig kong malakas sa sigaw ng host. O malingawaw sa aking tegang sinabi nito. Ladies and gentlemen, let's all do welcome our lovely couple, soon to be Mr. and Mrs. Borja. Hiyaw nito sa sobrang kilig na sinabayan pa na masayang bati ng mga guests. Halos matumba ko sa kinatatayuan ko na makitang umakyat ng stage si Elias at si Jomaira na magkahawa kamay. Hindi man ako malapit sa kanila ay malinaw na malinaw sa aking mga matang ang pangyayari. Parang nawalan ako ng lakas. Nanginginig ang tuhod ko. Pa, paano nangyari to? Noong nakarang araw lang nasa Cebu si Elias at sinusuyo ako. Tapos manalaman ko ngayon na sila pala ni Jumaira at ang malala ikakasal na sila. Ang event pa lang ito ay engagement party ng dalawa. What the heck? Sigaw na nagwawala akong utak. Napakahirap paniwalaan ng lahat ngunit hindi naman ako bulag at bingi para hindi maintindihan ng mga nakikita at narinig ko. Hindi ko alam kung paano ako mabilis na nakalabas ng hotel. Halos hindi ako makahinga sa nasaksihan ko. Para na balik lahat ng sakit sa dibdib ko. Napakasinungaling ni Elias. Pa, paano niya nagagawang kahayupang to? Alam ba ni Jamaira ang ginawa niyang panunuyo sa akin? Para sana lahat ng effort niya iyon. Kung karelasyon niya pala si Jumaira alam din ba nito ni Fabian? Gulong-gulong utak ko sa sobrang dami ng katanungan. Pero isa lang ang malinaw sa akin ngayon. Engaged na ang dalawa. Tuluyan na ako na pahagulhol ng iyak habang nasa loob ng taxi. Hindi lang isip ko ang sobrang naguguluhan pati yung puso ko na aalboroto na sa sakit. Um, excuse me ma'am, saan po tayo? Nagaan lang tanong ng driver habang nakatingin sa akin. Sa night bar po kuya, Garalgal ang boses na sagot ko. Nagtakaman tumangon na rin siya at na nag-usisa pa. Dumiretso na ako ng night bar. Iinom ako kahit ang haling tapat. Gusto kong lunurin ng sarili ng alak ng sagayon. Saglit kong makalimutan ang labis na hinigpis at sakit na nararamdaman ko. Hi sir, itatanong ko lang po kung dito po ba nagtatrabaho si Dita MC? Magana na tanong ko sa nakajuting garden building. Nasa labas kasi ako ngayon. Yes ma'am, Si MA pa rin po ang manager ng night bar. Ano pong kailangan nyo? Nakangiting sagot naman ng guard. Laking pasalamat ko at kahit ilang taon dumipas. lumipas, nandito pa rin si tita. Napaka loyal niya talaga sa trabaho niya. Dati kasi ako nagtatrabaho dito. Pwede mo ba siyang matawagan at pakisabi may bisita siya? Takiusap ko sa guard at agad naman tong tumango. Hindi na ako makapaghintay ng matagal dahil after matawagan at guard ay agad din tong lumabas ng building. Alora, ikaw ba yan? Hindi makapaniwalang tanong ni Tita MC. Nambunga dito sa akin. Napatakbo ako at niyakap siya. Baka sa mukha ni Tita kung gaano siya nagulat at nabigla nang muli akong makita. Totoo ba ito? Hindi ba ako nananaginip? Kailan ka pa dumating? Hindi magkanda o gagang tanong niya. Bumasok na nga muna tayo. Sa loob na tayo magkwentuhan. At inakay ako ni Tita papasok sa loob. Wala pang tao sa market, solong-solo namin ni Tita ang lugar. Kung hindi pa kami nagpunta ni Gina sa tondo noon, hindi namin malalaman na kinuha ka pala ng daddy mo sa US. Si ate Luming pa ang nagsabi. May pagtatampong sa ani Tita MC. Sorry Tita, talagang biglaan ang mga pangyayari. Masyado magulong utak ko noon, as in napakagulo ng buhay ko that time. Paliwanag ko sa kanya at muling kinuwento ang lahat. Pati na rin ang pagtira ko ngayon sa Cebu para pamahalaan ang asyandang binilihan ni Daddy. Ang pagkakakilala ko kay Fabian, na half-brother para ni Elias, ang muling pagkikita namin ni Elias doon. Ang paranuyo niya at pagre-reject ko sa kanya hanggang sa kasalukuyang nangyayari ngayon. Ano? Totoo ba to? Hindi rin makapaniwala si Tita MC sa naging saraysay ko. Baka sa mukha niya ang labis sa pagkagulat. Mapait akong tumangot at nagsimula na namang magtubig ang mga mata. Ano ba talagang intention niyang Elias na yan? At nakipag-ayos sa'yo tapos engaged na pala? Gago talaga siya. Pigil ang hininga ni tita sa si galit. Tumayo to para kumuha ng tubig at binigay sa akin. Kinuha ko yon at ininom. Salamat tita. Actually, galit din ako sa kanya ngayon pero gusto kong maliwanagan. Kailangan ko siya makausap. Garalgal ang boses na sambit ko habang marahang pinupunasan ang nagluluhang mga mata. Malamang, may hirapan kang kausapin ngayon sa Elias, lalo na nabuntot yung friendsay niya. Saan ni tita? At may punto rin naman siya. Bahala na po, tita. Babalikan ko po siya sa bahay niya. Magbabaka sakali ako. Kailangan ko pong tawagan at kailangan ko pong marinawan sa lahat. Kung kailan po ready na akong patawarin siya, ay magsisimula ulit sa akong manalaman ang lahat ng ito. Paos ang boses na pahayag ko. Muli ako niyakap ni Tita MC para damayan. Halos buong maghapon ako nakatambay lamang sa bar. Gusto ko sanang uminom, ngunit pinigilan ako ni Tita. Tatawagan ko daw muna sa si Gina para sure may makakasama ko kapag nalasing. Gabi na nga nang dumating si Gina. Nagpaiwan na lang daw ang nobyo nito sa hotel kaya mag-isa itong pumunta. Nalaman kong matagal na siyang umalis sa bar. Noon nakilala raw niya ang jowa niya ay nakapag-decide siyang magseryoso na at ayusin ang buhay. Madalas naman daw siyang dumalaw kay dita MC kaya't nagkakabanding ang dalawa. Kahit kailan talaga, sakit lang ang dulot ng Elias na yon sa buhay mo. Napaka-successful mo na ngayon, bakla, at napakayaman mo na rin. Hindi mo na kailangan yung lalaki yon sa buhay mo. Naayos mo nga buhay ninyo ng anak mo nang wala siya eh. Galit na reaksyon ni Gina na maikwento ko sa kanyang lahat. Hindi mo na bet yung kapatid niya? Base sa kwento mo mukhang napaka-opposite nun kay Elias. Doon ka na lang sa kanya, total, engaged na pala yung hinayupak na Elias eh. Ines na dagdag pa niya. Umiling ako at tinongga ang baso na may lamang alak bago nagsalita. Kung matuturuan lang ang puso, Gina eh, bakit naman hindi? Malungkot na sambit ko. So anong balak mo ngayon? Sa tingin mo kapag nakausap mo siya, magbabago kaya yung desisyon niya? Mabipigilan mo ba yung pagpapakasal niya? Natahimik ako sa naging tanong na Gina. Hindi ko rin kasi alam kung ano ang mangyayari. Hindi ko ito masasagot hanggat di ko pa nakakausap si Elias. Gina, may dala kang sasakyan, di ba? Pwede mo ba akong samahan ngayon? Pag-iiba ko ng usapan ng may manmoong plano sa utak ko. Saan ba tayo pupunta? Magkasalubong pangkilan na tanong niya. Sa bahay ni Elias. Diretsong sagot ko na ikinagulat niya. What? Nang ganitong oras talaga, bakla? Sigurado ka ba? Marami-rami na rin yung nainom mo. Tura ni Gina at tumayo ako para mapakita sa kanya na dasidido ako. Tiringnan ko ang oras. 10pm pa naman eh. Please, samahan mo na ako. Pakiusap ko pa at wala na rin nagawa sa si Gina kundi pumayag na lamang. Nagpaalam kami kay Tita MC at agad ding pinaharunot ni Gina ang sasakyan nito. Marahil dala na rin ang espiritu ng alak sa katawan ko. Kaya ako nagkalakas to puntahan sa si Elias ngayon. Naiiyak pa rin ako kapag naiisip ang nasaksihan ko kanina. Gusto kong malaman ang mga kasagutan mula sa kanya kung bakit niya ginagawang lahat sa akin ito. Gulong-gulo ng ang isip ko at parang sasabog na yung puso ko. Sure ka bakla? Kaya mo ba? Paniniguro ni Gina nag-insist ako na ako na lang ang mababa at maghihintay na lang siya sa sasakyan. Nakapark kasi ang sasakyan niya hindi kalayuan sa bahay ni alias Tumangu ako. Oo Oo naman. Huwag ka mag Gina. Hindi naman ako lasing. Tsaka hindi naman ako mag iskandalo dito. Sagot ko, kaya hinayaan na lang din niya ako. Mabilis kong naihakbang ang mga paa at ngayon nasara pa ako ng gate ng bahay ni Elias. Magkahalong emosyon ang nararamdaman ko ngayon pero mas nangibabaw yung sakit dahil sa nasaksihan ko kanina. Lakas daw ako ng at ilang beses pang inulit ito bago may nagbukas ng pintuan ng gate. Bumungad na naman sa akin yung ipokritang katulong kanina. Ikaw na naman, ano ba kasing kailangan mo? Dis oras na ng gabi oh. Ines na bulala si Tolong muling makita ako. Nandiyan na ba si Elias? Hindi ko kasi siya nakausap kanina eh. Mahinahong saad ko. Gusto mong kausapin si sir ng ganitong oras? Nagdududa na ako sa'yo ha. Sino ka ba talaga? Kunot noong sabi nito. tiningnan pa ako mula ulo hanggang paa na parang kinikilatis ang pagkababae ko. Maaari mo bang puntahan siya at pakisabi si Alo. Ngunit hindi ko na ituloy ang sasabihin. Nang marinig ko, ang galit na tinig ng isang babae. Yaya, gabing gabi na nagbubukas ka pa ng gate? Sino ba yung kausap mo dyan, ha? Galit na singhal nito. At ang tuloy nitong makalabas at makita ko, nanlaki ang kanya mga mata. Baka sa mukha niya ang labis sa pagtataka at pagkagulat. Siya lang ba? Well, ako din. Hindi ko inaasang makikita ko siya dito ngayon. Ikaw? What the heck are you doing here? Matanin na tanong niya while crossing her arms. Kilala mo siya, ma'am? At ribidang tanong ng kanyang yaya. Kaya naman pala masungit yung yaya dahil nagmana sa ugali ng kanyang amo. Yaya, pumasok ka na sa loob. I can handle this. Utos ni Jumaira at nagbadali namang sumunod ang kanyang katulong. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. What are you doing here? Muling tanong nito at pinandilata na ako ng kanyang mga mata. Si Elias ang kailangan ko, hindi ikaw. Matapang na sagot ko, na niya. Anong kailangan mo sa asawa ko at paano mo nalaman na dito yung bahay niya? Taas noon niyang sabi na talagang inaako niya ng pagmamayari si Elias. Hindi pa nga kayo kasal, asawa na agad. Paano ko nalaman na bahay niya to? Wala ba siyang ikwento sa iyo tungkol sa nakaraan namin? Nakasmirk ng itiko talagang diniinan ko pa para mas lalo talaga siyang mainis. Bigla siyang natahimik at ramdam ko. Nag-aalboroto na siya sa galit. You slut! Wala akong pakailam sa'yo. At kung ano man ang kailangan mo sa asawa ko, itigil mo na. Para malaman mo, nagsasama na kami ngayon. We are getting married very soon, kaya umalis ka na. Bago pa ako tumawag ng polis. ito nito sabay sarado ng malakas sa pintuan ng gate. Naiwan ako nagpupuyo sa galit at kuyom ang kamao. Naguunahan na naman sa pag-agos ang aking mga luha. Nagsasama na pala sila. So wala na pala talaga akong pag-asa. Mukhang pinaglalaroan lamang talaga ako ni Elias. Ganito na ba siya kawalang puso para pagsabayan kami ni Jomaira? Base sa ikinikino si Jomaira ay parang matagal na ngang may namamagitan sa kanilang dalawa. Magkasama pa sila sa isang bahay at nalalapit na rin nga ang kanilang kasal. Gusto kong humiyaw sa puot dahil for the second time naging biktima na naman ako ng isang Elias Borha. Naniwala na naman ako sa kagaguhan niya. Lupaypay ang katuan ko naglakad papunta sa nakaparadang sasakyan ni Gina. Agad naman siyang sumaklolo sa akin na mapansin ito ang naging kilos ko. Bakla, ayos ka lang? Nag-aaral lang tanong nito. Umiling ako tuloy na pahagulhol habang nakayakap sa kanya. Wala na Gina, wala na talagang pag-asa. Tayong nasabi ko na lamang sa labis na pagdurusa. Alora's POV So ano nang balak mo ngayon bakla? Babalik ka pa ba doon? Ako naman yung nag-aalala sa'yo eh. Baka may gawing masama sa'yo yung ipokritang fiancé ni Elias. Nag-aalala lang sambit na Gina habang kumakain kami ng breakfast dal sa nangyari kagabi, hindi niya ako pinauwi sa hotel na tinutuloyan ko. Dumiretso na kami dito sa apartment niya at dito na lang niya ako pinatulog. Mamaya na lang daw niya pupuntahan yung boyfriend niya dahil mas kailangan ko raw siya ngayon. Nakakataba sa puso na magkaroon ng kaibigang kagaya niya. Ewan ko, Gina. Mukhang napakalabo na makausap ko pa si Elias. Mukhang lagi nakabantay yung fiancé niya at mukhang tuko kung makakapit. Tapos kasagutan pa kami kagabi. Mas lalong mapaparaning yon nagpahayagot ng pakawala ng malalang mabuntong hininga. Talagang alam ko na kung gaano ka paranoid si Jomaira. Naalala ko pa noon ang pagtapo niya ng mainit na sopa sa saot ko dahil lang sa pagsaselos niya. Bakit ba kasi kailangan mo pang makausap si Elias? Hindi pa ba klaro sa'yo? Nagsasama na yung dalawa bakla? Kunot noong saad na Gina. Kagabi pa lang, sa mga naging revelasyon ko ay talagang against na siya sa ginagawa kong to. Alam ko, concerned lang siya sa akin and I appreciate it. Kaso may katigasan ng ulo ko pagdating sa usaping pagmamahal. Para naman kasing napaka-sincere ng mga effort na pinakita niyang nasa Cebu pa kami. Kaya nga ako pumunta dito para makipag-ayos sa kanya. Kasi nga, ayon kay Fabian, babalik na raw ng state si Elias. Pero iba yung nasaksihan ko. Kaya gulong-gulong isip ko ngayon. Gusto ko lang maliwanagan. Mahabang paliwanag ko na ikinatahimik na Gina. Ininom muna nito ang baso ng kape niya bago nagsalita. Naiintindihan kita, bakla, at hindi mo man aminin alam kong mahal na mahal mo pa yung lintik na lalaking yon kaya mo ginagawa lahat ng to. Ani Gina at napainto ako sa pagsubo. Totoo kasi lahat ng sinabi niya. Saglit ako nakaramdam ng hiya dahil sa kahibangan ko ito. Ganito na lang gawin natin kung ikaw malabo makalapit kay Elias, edi humanap na lang tayo ng ibang tao na po pwedeng kumausap sa kanya. Mungkahi ni Gina na ikinaawang ko. Ba't nga ba hindi ko naisip to kaagad? Mukhang magandang ideya yan, Gina. Kaso, sinong tao naman ang makakatulong sa atin? Nasiyahan may naguguluhan din ako. Kung sino, gayong iilan lamang ang taong kilala ko na po makalapit kay Elias. Pero hindi ko na rin sila nakikita ngayon. Ano ka ba? Sempre yung Fabian half-brother niya. Hindi ba't ba sabi mo parang wala din yung alam? Pwede natin palusin yun dito para siya nang kusa mag-usisa dun sa kapatid niya. Wala naman siguro magdududa. Kumisnap ang mga mata ko sa pahayag ni Gina. Tama nga siya. Walang magdududa kung si Fabian ang lalapit sa kapatid niya. Hindi man sila close ni Elias alam kong kahit papaano kinakausap na siya nito. Nang hihinga raw ito ng tulong, noong sinusuyo pa ako sa malaki ang posibilidad na makakuha ng impormasyon si Fabian. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Pagkatapos kumain agad kong tinawagan si Fabian sa number niya. Hey Alora, kamusta? Ano nang balita? Magilu na bati nito sa kabilang niya. Nai-imagine ko tuloy yung ngati niya pag nag-uusap kami. Tumik him muna ako bago ng salita. Fabian, hindi ko pa kasi nakakausap si Elias simula pagdating ko dito malungkot na sambit ko. What? Bakit? Nakaalis na ba si kuya? Halatang kinagulat niya ang sinabi ko dahil sa dami ng kanyang tanong. Mapait akong umiti at kinagat ay babang labi para pigilan ang nagbabadyang mga luha. Mas malala pa nga eh. Mas gugustuhin ko pang umalis na lang siya kaysa sa mga nalaman ko. Garalgal ang boses na sambit ko. Ramdam ko ang kalitohan ni Fabian dahil kahit sa cellphone ko lamang ito kausap, Dinigda-dinig ko ang malalim niyang buntong hininga. Alora, may nangyari ba? You can tell me. Concern na saad pa nito. At hindi ko na napigilan pa ang mga luka ko. Tuloy na tong kumawala at mahina akong napahigbi. Ikakasal na pala si Elias Fabian. Nasaksiyan ko mismo yung engagement party niya. Pahayag ko at labis ang pagkawara ni Fabian sa kabilang linya. Ano? Shit! Totoo ba yan, Alora? Ani ang hindi rin makapaniwala. Tama ang hinala ko na walang kaalam-alam si Fabian. Hindi niya ako uudyaking makipagbalikan kay Elias kung alam niyang may fiance ito. Hindi na rin ako magtataka kung bakit hindi siya updated sa buhay ng kapatid niya dahil hindi naman talaga sila close at may issue pa sa isa't isa ang nilang mga mommy. Alora, are you still there? nag lang ang tanong nito sa kabilang linya na hindi na ako nakaimig. I'm here Fabian. Pasensya na. Hanggang ngayon kasi gulong-gulo pa ang utak ko. Hindi ko rin kasi inaasahan yung mga nasaksihan ko eh. Hindi ako handa na mangyayari to. Garalgal ang boses na paliwanag ko. I am really sorry if you put you in this situation. Honestly, nabigla din ako. Hindi ko rin kasi alam to eh. Wala naman nababanggit si kuya sa akin dito na nandito pa siya. But if you need my help, magsabi ka lang Alora. Mahabang pahayag niya. Since naman sa bibig niya na mismo nang galing, na willing lang siyang tumulong ay kakapalan ko ng mukha ko. Salamat Fabian. May gagawin ka ba next day or the other day? Hindi na ako nagatabiling tanongin pa siya dahil sayang ang mong oras. Hindi naman masyadong mahalaga alora. Why? Curious yung tanong at na ako nagpaligoy-ligoy pa. Fabian, I need your help. Elias, POV. Nasa office ako ngayon. Inaaba lang sarili sa trabaho. Since nung umuwi ako galing Cebu, ito na ang ginawang excuses ko para makaiwas kay Jomaira. Simula kasi na magkasundo ang aming pamilya sa gagawing pagpapakasal, hindi niya na ako tinantanan na kahit mga babaeng empleyado ko'y pinagbantaan niyang huwag nang lamapit sa akin. At kung ano man ang importante sasabihin, idadaan lamang ito sa aking sekretarya. She is crazy and obsessed. Halos doon na rin siya tumira sa bahay ko without my consent. Hindi ko na maintindihan ang kahibangan ni Jomaira. Masyado nitong kinokontrol ang lahat ng bagay na konektado sa akin. Imbes na patulan, niyaan ko na lamang siya at ako na ang kusang umiwas. Instead, sa kondo na lamang ako umuwi. Hindi ko man gusto ang kinikilos niya. Wala naman ako ibang choice kundi pakisamahan siya. Ilang linggo na lamang at magiging asawa ko na siya. I can't imagine myself na nasa ganitong situation. Iba yung mga nangyari sa mga planong gustong gusto ko sana mangyari. Hindi ko hawak ang tadhanang ito at tanggap ko na ang pagkatalo ko. Noon, wala akong ibang pinapangarap kundi ang makasama si babae at ang magiging anak namin until we grow old. Pero hindi na matutupad yon. Muli ko na namang naisip si babae. Actually, walang oras na hindi ko siya naiisip. Gustohin ko man siyang kalimutan, hindi kaya ng utak at puso ko. She is now happy with Fabian. Masaya na siya sa ibang tao at hindi na sa akin kaya hanggang sa pagtanaw na sa mga masasayang alaala na lamang ang magagawa ko. Nakatanaw ako sa makinang na chandelier at nasa malalim pag-iisip nang bumukas ang pintuan ng office ko. Hindi na akong surpresa kung sinong nilawa niyon dahil halos inaraw-araw niya na ang pagpunta dito. Nakangiti itong lumapit sa akin at agad na humalik sa aking pisngi. Sweetheart, tama na muna yan. Lunch tayo? Malambing na aya ni Jamaira na para bang napaka-comfortable niyang ginagawa ito palagi kahit na puro pagtanggi lang ang natatanggap niyang response mula sa akin. You see, marami pa akong trabahong gagawin. Walang ganang sagot ko. How about magpa-deliver na lang tayo? What food would you like to eat? O baka naman gusto mo na ibang klaseng pagkain? Kagat labi pa niyang sabi at di man lang siya nagpatinag. Bagos, inlapit pa nitong kanyang mukha sa aking leeg. Hinalik-halikan niya na ito na animoy na nga akit. Jamaira, stop. What are you doing? Busy nga ako, okay? Pigil ko sa kanya sabay waksi na mga kamay niya. She stopped. Natila ba na pahiya? Lagi na lang ba tayong ganito? Kahit sa pagkain, iniiwasan mo ko. Hindi ka na nga umuwi sa bahay mo to see me. Come on. Ikakasa na tayo very soon, but still you're so mean to me. Pag bumaktol niya. But I want to be honest with her. Ayoko makipagplastikan sa kanya because in the first place, alam niya naman ang reason kung bakit ako napilitang magpakasal sa kanya. Hindi ako uuwi ng bahay hanggat nandun ka pa. We are not yet married but you acted like pamumayari mo na. Pati ang buhay ko, Jomaira. Pahayag ko na, lalo nitong kinainis. Bakit ka ba ganito, Elias? Ginagawa ko naman lahat para ipakita sa'yo ha. Ah, kung gaano kita kagusto noon paman. Bakit ba hirap na hirap kang mahalin ako? May iba ka bang gusto? Tell me. Narulohang sabi nito at napasigaw ako sa kadramahan niya. Utang na loob, Jomaira. Napakadami ko pang iniisip, Di ba? Huwag ka nang dumagdag. Singhal ko sa kanya. Pinanasan ito ng tisyo ang nagugulo mga mata ko bago matalim na tumingin sa akin. Hate me all you want, but I will make sure na matutuloy ang kasal natin at walang sino mo na makakapigil. You are mine, alias. Only mine. Confident na saan dito bago tuloy ang ng aking opisina. Alora's POV Fabian! Nakangiting tawag ko habang nakataas ang isang kamay nang matanaw siya sa arrival area. He is wearing a black hooded jacket and blue fitted pants na bumagay sa astig, rugged, pero napaka-hot niyang looks. Hindi maikakailang nakaw atensyon siya sa mga kababaihan na nasa paligid. Kung hindi ko lang mahal si Elias, hindi ako magdadalawang isip na ibigay kay Fabian ang buong puso ko. I admired him for being true to his words. Hindi niya ako binigo dahil tinupad nito ang pangakong pupunta siya rito para matulungan ako. Alora! Gumanti rin siya ng kaway at ngiti habang naglalakad papunta sa direksyon ko. At nang tuloy na siya makalapit ay hindi ko na napigilan ang sarili. na yakapin siya bilang pasasalamat sa pagpayag niya. Agad naman ito kong bumitaw at nagsalita. So, lunch muna tayo bago na ng hotel. Anong gusto mong kainan? Treat na kita. Offer ko. Since ako naman ang nagpapunta sa kanya rito, sasagutin ko na lang ang gasos niya pati sa tuturoy niyang hotel na kung saan din ako naka-check-in ngayon. That's too much, Alora. Wala pa nga akong ginagawa. Puro ka na libre. Thanks, but I can manage. Na-iyang sagot na na napakamot pa sa kanyang bato. Yung pag-iwan mo pa lang sa trabaho mo sa Cebu para lang pumunta dito napakalaking effort na, Fabian. Kaya please lang, huwag ka nang kumontra. Pagmamaktol ko. Pero... Magsasalita pa sana si Fabian, ngunit agad ko itong pinutol. Psh, shut up. So, shall we? Nakatakip ang kanang kamay ko sa bibig niya para hindi na ito maituloy ang sasabihin habang nakatas naman ang kaliwang kilay ko. Wala nang nagawa si Fabian kundi napailing na lamang ito na nakasunod sa akin papunta sa parking lot. Pinahiram din muna kasi ni Gina yung sasakyan niya para may magamit din ako for the meantime. Ako na nagdrive at tumiretso na kami ni Fabian sa isang mamahaling restaurant para kumain ng lunch. So, anong mga hakbang gagawin natin, Alora? Tanong ni Fabian habang dahan-dahan isinusubong kinakaing pasta. Pareho kaming walang contact number ni Elias kaya hindi niya rin ito matatawagan. Ahanap tayo ng siyempo Fabian. Hindi kasi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Lalo pat lagi nakabundot sa kanya yung haliparot na fiancé niya. Paliwanag ko. Hindi naman siguro ako mapagdududahan ni Alora. Wala namang ibang nakakaalam na may ugnayan tayo eh. Hahanap na lang ako ng dadahilan para makausap si kuya na masinsinan. Tumango ako at naging panatag kahit papaano sa naging mongkahe ni Fabian. Salamat Fabian. Gusto kong bumalik ng Cebu na panatag ng puso ko. Kahit pa masasaktan ako sa malalaman ko basta't ang mahalaga, masagot lahat ng katanungan sa isip ko. Sa Salaysay ko na nagsimula na namang maging emosyonal. Don't worry, Alora. I will do my best. Kahit ako gusto ko rin malaman yung dahilan niya kung bakit biglaan lahat ng to. I don't want to judge him dahil basta na nakikita ko. Nung nasa Cebu pa si kuya, ramdam ko kung gaano kanya kamahal. Alamin natin lahat, Alora. Mahabang pahayag ni Fabian while tapping my hands para damayan ako sa nararamdaman ko. Pinanasan ko ng tisyo ang namumuong maliit na butil sa aking mga mata. Thanks, Fabian. Kumain na nga muna tayo para makapag-isip tayo ng magandang plano. Pag-iiba ko ng usapan para luwin ng sarili. Hindi kasi itong tamang lugar para mag-emote. Elias POV. Almost 15 minutes na ako naghihintay kay Mr. Sanchez dito sa isang sikat na restaurant sa Pasay. He is one of the best architect here in the Philippines and we will be having a lunch meeting regarding sa bagong constructed na building. Nainip na ako sa paghihintay. Haba nakatanaw sa galaw ng oras sa aking wristwatch nang mag-vibrate ang phone ko. It is Mr. Sanchez calling. Mr. Borja, I am so sorry if I cannot make it today. My wife is in labor right now. Unexpectedly, ngayon po siya mga anak sir. Ramdam ko ang pagkataranta nito habang may narinig naman akong sigaw na isang babae kasama nito. Indeed, he is telling the truth. Ewan ko ba kung bakit napangiti na lamang akong bigla? It's okay, Mr. Sanchez. We can discuss it some other time. Congratulations in advance. Tugon ko at nagpasalamat ito bago pinuto ng tawag. Napailing na lang ako while dr drinking my soda out of nowhere, bigla na lang pumasok sa isipan ko si babae. Did she felt the same pain nung nag-labor siya? Maybe she did. At ang mahirap pa doon, wala man lang ako sa tabi niya noong nangyari ang paghihirap niyang iyon. Sigaw ng isip ko at di ko mapigil ang makaramdam ng labis sa panghinayang dahil ko nagpakatotoo lang sana ako noon. Nararanasan ko sana ngayon ang saya ng buhay bilang isang ama. Nagpakawala ako ng malalimabuntong hininga at natoon ang mga mata sa labas ng restaurant. Ngunit laking gulat ko sa akin nakita nung nakagip ng aking paningin ang magkasamang lalaki at babae na papasok dito sa loob. Kinusot ko ang isang mata making sure na hindi nga ako namamalik mata. And shit, hindi ako maaari magkamali. Ang babaeng nasa takbo ng na isipan ko ngayon ay ang babaeng nakikita ng aking dalawang mata. She is with my brother. Babae? Fabian? Anong ginagawa nila dito? Gulat na gulat na tanong ko sa sarili. May dalang maliit si Fabian habang si babae na may may hawak na maliit na bag. Nagbabakasyon ba silang dalawa? Wow! They are enjoying themselves as a couple. Tanong muli ng aking isip. Basta na lamang bumilis ang kabog sa dibdib ko habang nakatingin sa direksyon ng dalawa. Nakaramdam ako ng na labis sa pagtataka at paninibugho. Pagtataka dahil wala akong ideyang naririto pala ang dalawa. Kung kailan lang sila nandito at anong kanilang gagawin na magkasama. Pulong-pulong -pulo ng katanungan ng utak ko habang nagiinit naman ang aking dibdib. Para ako nag sa kinaupuan ko. Ang kaninang bala ko na pag hindi ko natuloy ang nagawa. Hindi ko alam kung bakit binabantayan kong kilos ang dalawa na ngayon kumakain na. Nasa VIP table ako kung san at hindi kita sa nabas kaya walang kamalay malay ang dalawa na kanina ko pa silang pinapanoon. They look so comfortable with each other and seeing them like that, that gives me so much pain napakalaki ng Manila but shit, ako pa talaga mismo nakakita sa dalawang ito. Paano ba naman ako sasaya, gayong hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung sakit. Na napakalabo ko nang makalimutan ang babaeng bukod tangi kong minahal, ngunit masaya na sa iba. Basta na lang nambalik lahat ng mga laala ko kay babae. Insert music. Now playing, Dating Tayo by TJ Monterde. I just feel my tears flowing on my cheek. Sa maraming beses na so nakita ko siya since that 5 years, tumulo na naman ang maliit na butil sa aking mga mata. Hindi ko na nalaman kung ilang minuto ako naupo at agintay kung kailan sila matatapos. Feeling ko tuloy nagmumukha akong stalker. Nang mapansin kong parang aalis ng dalawa, mabilis din akong kumilos. Agad kong kinuhang wallet at tumukot ng isang libo. Inilapag ito sa table bilang bayad sa nainom kong soda. Nang tumayo na sila at nagsimulang maglakad pa alis, mabilis koring rin na ihakbang aking mga paa. Basta na lang nabuo ang plano sa utak ko na sundan sila. I want to know kung saan sila tumutuloy. Curiosity hits me. Alora's POV Kung may kailangan ka, mo lang ako. Total magkatabi lang naman yung room natin. Tugon ko kay Fabian pagkatapos tong tulungan sa pag-aayos sa mga dala niyang gamit. tubango ito at gumiti. Thank you, Alora. Pahinga ka na muna. Pag-usapan na lang natin mamaya ang magiging plano sa Adnia. Tumango ako bago tuloy ang lumabas ng kanyang kwarto. Pagkapasok ko naman sa kwarto kay nagpahinga ako saglit. Nahiga ako sa kama habang iniisip ang unang hakbang na gagawin namin ni Fabian. Actually, marami na akong ideyang naiisip. Sana lang talaga gumana ito. Nagpakawala ako ng malakas sa buntong hininga. Bahala na, effective man o hindi, basta susubukan namin bulong ko sa sarili bago na isipang maligo para ma-refresh ang utak. Nasa kalagitnaan ako ng paglalagay ng cream sa muka nang tumunog ang doorbell ng kwarto ko. Agad kong tinungo ang pintuan at binuksan ito. Abot din ang ngiti ko nang tumambad sa akin ang nakangising si Gina. Surprise! Aniya sabay taas ng kanyang mga dalang paper bag. Mukhang nag out ito ng maraming pagkain na. Ha. Gina, halika, pasok. Napakarami naman niyang dala mo natutuwang sambit ko. Sinabi niya rin kasi sa akin noong nakarang araw na dadalawin niya ako rito pag di siya busy. Kaya inihabilan ko na rin sa front desk ang tungkol sa pagbisita niya. Talagang papasok ako bakla kahit hindi mo pa ako papasukin. Char! Biro nito at nilapag ang mga dala niya sa table. Mabuti naman nakadalaw ka. Umupo ka na lang muna dyan ha? tatapusin ko lamang ito. Sambit ko at muling umupo sa harap ng salamin para ipagpatuloy ang naudlot na ginagawa. Anyway, kumain ka na ba? Dinalhan na kita, baka kasi naumay ka na sa mga pagkain dito sa hotel. Concern na saan niya. Napaka-generous mo talaga. Thank you ha. Actually, kumain na kami pero don't worry. Kakainin ko yun mamaya para hindi sayang yung effort mo. Nakangiti yung sagot ko. Kita ko sa salamin ng pagsiri ko ng kiri ni Gina. Baka sa mukha nito ang pagtataka. Tama ba yung narinig ko? Kami? Sinong kami bakla? Curious sa tanong niya. Tsaka ako lang naisip na hindi ko nga pala naikwento sa kanya na ngayong araw ang flight ni Fabian papunta rito. Oo nga pala, hindi ko naikwento sa iyo na ngayon ang flight ni Fabian. Dumating na siya kanina. Sinundo ko sa airport kaya kumain na rin kami ng lunch bago dumiretso dito. Paliwanag ko na kinaawang na Gina. Really? Napakabilis naman. As in, agad-agad ha? Nasan siya ngayon? Guwapo din ba, bakla, kagaya ni Elias? Nakangising tanong na Gina na ano yung kinikilig. Naalala ko tuloy si Alicia sa kanya. Pareho din silang makulit at maligalig. Nag-smirk ako at pabirong sinaway ito. Tumigil ka nga dyan. May boyfriend ka na. Ikaw naman bakla. Hindi mabiro. Pero seryoso. Asan siya ngayon? Anong room number niya? Bakit hindi nilang kayo magsama rito nang magkasave kayo ng gastos? Dagdag pa nito na may kasamang paranokso. What? Hoy! Pinagsasabi mo dyan, ha? Ikaw talaga ang dayong mong nalalaman nakakulitan sa utak mo. Napailing kong sagot. Joke again, pero pwede namang tutuhanin. Sinamaan ko ng tingin sa si Gina sa pahabol na biro pa nito, kaya tuloy na tong napahagalpak ng tawa. Oo nga pala, nakalimutan ko sobrang yaman mo na. Hindi ka na nga pala nagtitipid ngayon. Bawin nito sa sinabi na nakapisign pa. Napailing na lamang ako. Sana nga ulit yung room niya? Curious talaga ako sa lalaking yan eh. Muli, taong nag-China. Curious ba talaga o makikishismis ka lang? Ganting biro ko sa kanya na kinapout nito. Uy, grabe ka. Hindi kaya ako chismosa. Kung umalis na lang kaya ako, tas dalhin ko na lang din dito yung pagkain ng lahat. Pabirong pagmamaktol niya na kinahalak ako. Ikaw tong hindi mabiro eh. Nasa katabing kwarto lang nito, yung kwarto ni Fabian. Nagpapahinga pa yun ngayon. Napagod marahil sa biyahe niya. Salaysay ko. Ah, ganun ba? Alam mo bakla, napakaswerte mo dyan kay Fabian. Akalain mo yun? Gustong gusto ka ng tao pero tinutulungan kayong maging okay ni Elias. Napaka selfless niya. Grabe. Saan ni Gina at naging seryoso na ito? Knowing him, totoong napakabuti napakabait niya. Nag-confess man siya dati pero matagal na yon Gina. Wala nang mali siya yung pagkakaibigan namin ngayon. Salaysay ko at na makontento sa itsura nito. Ininto ko ng ginagawang pagkaayos at inarap na si Gina na ngayon nakahilata sa kama. Ewan ko lang bakla ha, pero hindi gagawa na malaking sakripisyo isang tao unless mahalaga ka sa kanya. Seryosong pahayag ni Gina. Saglit ako napaisip, pero agad din tong natigil dahil sa nagdorbal na naman. Muli kong ang pintuan at binuksan ito. Bumungad sa akin ang presko at gwapa mukha ni Fabian na alatang bagong ligo. Naka-white sana siya kaya bakat na bakat ang matigas at malaki niyang muscles na parang safe na safe ka sa mga bisig niya. Mamasa-masa pang abot balikat niyang buhok na lalo pang nakadagdag sa lakas ng kanyang sex appeal. Grabe, napaka-hot niya. Alora, yung bag mo pala, naiwan mo kanina sa kwarto. Saad niya sabay-abot ng hawak itong bag na pagmamayari ko? Ah, thanks Fabian. Mahakalimutan na talaga ah. Hindi ko na naituloy ang sasabihin nang biglang tumili si Gina. Mabilis tong nakalapit sa amin na parang mahihimatay na sa kilig. Gosh! Hindi mo naman sinabi na sobrang gwapo at napakahot ng Fabiana ito. Mahinang saad ni Gina na Nimoy natatakam sa tinitingnan niya. Kapit na kapit pa ang kamay nito na nakahawak sa braso ko habang nakatitig kay Fabiana para naguhugis puso ng dalawang mata. Nagtatakang nagpalipat-lipat ang tingin ni Fabian sa amin ni Gina. Napakamot ito sa bato ko. Naparang parang narinig ang papuri ni Gina. Marahan kong siniko sa si Gina para umayos ito. Fabian, sa si Gina pala. Kasamaan ko dati sa trabaho na naging close friend ko. Siya yung may-ari ng sasakyan na ginagamit ko. Pagpapakilala ko kay Fabian. Ngumiti naman si Fabian at tinlahad ito ang kamay. Hi, I'm Fabian. Ani at mabilis tong kinuha ni Gina na kulong na lamang. Halikan niya ito sa sobrang tagal niyang bitawan. Hi, I'm Gina nga pala, yung feature mo. Pagbibiro ni Gina may kasama pang pagwave wave ng kanyang buhok. Gusto ko nang humalakak sa kakulitan ng babaeng ito na halatang halatang pagpapakyut. Napangiti naman si Fabian sa ikinila sa si Gina habang sa si Gina na may hindi pa rin binibitawan ang kamay ni Fabian. Muli ko itong siniko ng marahan para matauhan at buti na lang effective dahil binitawan niya rin sa wakas. Ay, sorry na overwhelm lang sa kagupuhan mo. Nakangiting sa Ana Gina at gumiti na lang din si Fabian. Um, Alora, Gina, excuse me ha, balik lang muna ako sa kwarto. Usap na lang tayo mamaya Alora. Bye! Magalang na paalam ni Fabian. Pagkasara ng pintuan, halos mabingi ako sa tali ni Gina. Diyos ko, para talaga silang magkapatid ni Alicia. Parehong-pareho yung gestures nila. Hindi lang pala gestures, pati na rin sa pagpili ng lalaki dahil pareho nilang bet si Fabian. OMG bakla, napakagwapo niya. Halos maitulak pa ako na Gina sa pagwawala nito. Hoy Gina, tumigil ka nga. Kung gustong mong isumbong kaya kita sa boyfriend mo. Biro ko sa kanya, ngunit hindi man lang to nagpatinag na parang walang narinig. Ngiting-ngiti pa na animoy nagda-daydreaming. Crush lang naman eh. Napakaswerte mo bakla. In fairness, kagaya ni Alias, napakagwapo rin ng kapatid niya. Alam mo kung ako sa'yo, doon ako kay Fabian. Mabait pa tapos single. Hindi na sasakit ang ulo mo. Kesa nagahabol ka pa kay Alias na bukod sa masungit ay taken na. Hindi lang palabas sa taken, malapit na rin ikasal. Pahayag ni Gina habang binubuksan nito ang dala niyang pagkain. Ouch! Natamaan ako sa real talk nito. Napailing ako at natahimik sa sinabi niya. Kasi kung matuturuan lamang sana ang puso, matagal ko na itong ginawa. Kaso kahit anong pigil, ay si Elias pa rin ang sinisigaw nito. Na kahit sa dami na mapait na nangyari, ay nanatili pa rin siya dito. Saan mo naman dadalhin yan? Pag-iba ko ng usapan na ang bitbit ni Gina. Ah, uh, eh, kay Fabian. Buti na lang marami yung binili ko. Ibibigay ko na lang sa kanya yung iba. Hindi naman natin mauubos to eh. Para may pang din siya sa nito at halatang gumagawa lamang ng paraan para malapitan si Fabian. Natawa na lamang ako. Sinusundan ang tingin sa si Gina habang papalabas ang pintuan daladala ang pagkain ibibigay kay Fabian. Elias POV Um, shit! Hindi ko mapigilan ang pag-ungol sa ginawang masahe ni Jamaira sa sandata ko. Actually, wala sa plano kong patulan si Jomaira As in, never pumasok sa isip ko, even this thingy. Sadyang na-trigger lang ako doon sa labis sa ko at bugso ng damdamin, kaya ako ginagawa ito. Hindi kasi mawala-wala sa utak ko ang nangyari kahapon nang masundan ko si babae kasama si Fabian. Unfortunately, sa kagustuhan kong malaman kung bakit naririto ang dalawa, ay nakita ko sila na magkasamang pumasok sa isang hotel. Halos mawaliwang utak ko sa labis na pagsaselos kung ano-ano nang pumapasok sa isip ko na ginagawa ng dalawa. Hindi ko alam kung paanong safe pa ako nakauwi, gayong munti ka na ako mabangga sa mabilis sa pagpapatakbo ko na ang sasakyan because of my emotions na hindi ko makontrol. Nakikita ko naman ang sarili na naging talunan ulit. Tinanggap ko na lang sana yung pagkatalo ko pero hindi ko pala kayang isipin na magkasama sila sa isang kwarto at mag-sex. Hindi ko kayang isipin na ibang lalaki nakakasiping si babae. I want her to be mine. Just like the old days. I heard her moaning, saying my name. Nararamdaman ko ang init ng babig ni Jamaira. Napapaigtad ako sa bawat hagod niya. Habang ang laman ng aking utak ay si babae ang gumagawa nito sa akin. Harder. Isinubsob ko pa ang ulo nito at halos mabilaukan to sa ginagawa ko. I have a seven inches, kaya hirap tong sakupin lahat. At ilang saglit pa'y pa sumabog na ako an ko mang nalasap ang sarap, muli ko namang na-imagine si babae habang nasa ibabo ni Fabian. Napapikit ako sa walang kwentang kaisipang to at pilit itong si. Tumayo si Jumaira, inayos itong sarili. Nasa office pala kami kaya quicky lang. Lumapit to sa bandang likuran ko at pinilupot ang kanyang kamay sa aking leeg at marahang bumulong. Araw-araw kitang paliligayahin, Elias. Ako lang makakagawa sa nito at wala nang iba. Alora's POV. Alora, do you think okay na tong suot ko? Nag-aalang ang tanong ni Fabian daling dito sa nais sa ganito kabonggang outfit. Nasa kwarto niya kami ngayon at abala sa kakahanap sa mga gamit niya na magandang isusuot na babagay sa kanya. Finally, napanatag rin ang loob ko na masukat niya ang bagong binilin namin. He's wearing a navy blue long sleeves na hanggang siko ang cut paired with fitted khaki trousers and a dark brown Versace leather shoe. Di haratang pinaghandaan ko pati ang isusuot niya for him to look expensive and formal pag humarap kay Elias. Naikwento ko kasi sa kanya nangyari sa akin noon na munti ka na akong ayaw papasukin ng guard dahil lang sa suot kong napakasimple. Isama pa mga mapanglait ng mga empleyado roon, nakikilatisin ka mula ulo hanggang paa. I smiled at nanapitan si Fabian para ayusin ang kwelyo nito. Bagay na bagay nga sa'yo eh, mas dalo kang pumogi. Puri ko sa kanya and I mean it. Kahit rugged and looks ni Fabian, na nakatali pa ang buhok ba hanggang balikat, ay napakapormal niya pa rin tingnan although hindi may kakaila yung pagiging hot niya dahil sa bakat itong matitigas na muscles. Sa totoo lang, mukha kang bilyonaryong babaero. Dagdag na puri ko na may halong pagbibiro dahilan para mapangiti ito. Thanks, pero pwede bang sa bilyonaryo na lang? Huwag mo nang isama yung pagiging babaero. Nakangisi niyang sambit at tatawa na lamang akong bumalik sa kinaupuan ko. Do I really need to wear this? Muli niyang tanong na napapakamot pa sa batok. Yes, of course. Pinagbabawal ni Alya sa makapasok sa Borjas Tower pag hindi formal ang suot. Sa guard pa nga lang haharangin ka na eh. Muling paalala ko. I see. Tipid na sagot niya at muli tinignan ng sarili sa harap ng salamin. Are you sure itutuloy mo talaga to? Pwede namang sa plan B na lang tayo. Paniniguro ko na mapansin ang kabasa sa itsura ni Fabian. Kagabi pa lang kasi na pag-usapan na namin ang mga planong gagawin. Hindi lang isang plano. ito kundi marami Just in case ma-fail yung isa, marami pang naka-reserba. Of course, Alora. Pasensya na if I acted this way. Nanibago lang ako ko. sa suot ko. Nahihiyang saan niya. Cheer up, Fabian. Trust me, you are gorgeous with that kind of suit. Bulalas ko sabay tapik sa braso niya. Tumango naman siya at na ako sa ngiti ito na mukhang kumbinsido na. Pagkatapos bumiyahin na rin kami papunta sa Borjas Tower. Ito ang unang plano na naisipan namin, ang puntahan sa si Elia sa opisina nito para hindi na kami mahirapang hagilapin pa siya. After 30 minutes, safe kami nakarating sa Borjas Tower. Ipinark ko na muna ang sasakyan sa labas ng building. Is this the building, Alora? Awesome! Ngayon lang kasi ako nakapunta dito. Kita ko sa mga mata ni Fabian ang paghanga habang nakatanaw sa mataas sa building. Bigla na lang ako nakaramdam ng awa dahil porket anak lang siya ng daddy ni Elias sa labas. Tiba lang to nabigyan ng oportunidad na makilala bilang isang borha. Naikwento rin kasi ni Fabian sa akin na ilan lang daw ang nakakaalam na magkapatid sila ni Elias at karamihan close friend lang ng mommy niya na nasa Cebu pa. Kaya marahil dito sa Maynila, malabo may makakilala sa kanyang tunay na pagkatao, maliban na lang ko'y ipakikilala siya mismo ni Elias sa publiko. Yun nga lang mukhang malabo rin to dahil sa isyo ng kanilang mga mommy. Nagpakawala ito ng malalim mabuntong hininga bago nito binuksan ang pintuan para lumabas. Good luck Fabian. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa iyo. Nakangiting sambit ko sa kanya. Tumango lamang siya at nag-okay sign bago tuluyang isinarado ang pintuan. Pinarko ang sasakyan sa parking area at nagpa siyang dito na lang ako sa loob habang naghihintay kay Fabian. Fabian's POV. Good morning, sir. Magalang nabati sa akin ang guard. I smiled at him at yumuko rin bilang paggalang. Good morning. I am Fabian Verhel. Can you talk to Mr. Borja, secretary? I have an appointment with Mr. Borja. Sambit ko at walang pag-aalinlangan. Tumango ang guard. Perks of wearing a formal prim and proper suit. Mataas ang tingin sa'yo ng tao and you will earn the respect. Okay, sir. For a while lang po. Sagot nito at i-deny lang telepono. Maya-maya pa may kausap na ito sa kabilang linya at dinig ko ang pagtango nito na mabanggit ang pangalan ko. Okay na sir, this way po. Nasa fifth floor pong office ni Mr. President. Giyan ang guard and I just smiled at him as a thank you response. Pagkapasa ko pa lamang sa loob, ramdam ko na. Ang maraming matang nakatingin sa akin. Alora was right. Mukha maraming ang judgmental dito. Buti na lang sumunod ako sa kagustuhan niya na magsuot ng ganito. Sino yan? Bagong employee ba? Grabe, napakagwapo. Napaka-hot niya naman. OMG, may gwapong nila lang na napadpal dito. Iilan lamang ito sa nasagap ng aking tenga habang papasok ng elevator. Napailing na lamang ako sa kanilang papuri. Well, thanks to them. Pagdating sa mismong floor, nang office ni Kuya, humugot muna ako ng lakas ng loob para hindi magkamali sa gagawin kong panguusisa sa kanya. President's office. Sambit ko na matapat sa isang pintuan. Ngunit hindi pa man ako nakakapag-doorbell, bigla na lamang itong nagbukas. Tumambad sa akin na nakangiting si Kuya alias na agad ding tumayo sa swivel chair niya para salubungin ako. Hey bro! Nakangiting bati nito. Kuya, kamusta? Bati ko naman sa kanya, sabay beso with shake hands. Pinaupo ako nito sa sofa at bumalik ito ng upo sa swivel chair niya. Lumabas ka pala? Kailan ka pa dumating? May kasama ka ba? Sunod-sunod na tanong ni kuya. Kakarating ko lang kuya. I'm with Alora pero nauna lang siya sa akin ng ilang araw dito. Pahayag ko ngunit parang di malang ito natuwa or na sorpresa sa salaysay ko. Didn't he miss her? Tanong ng isip ko habang nakatingin kay kuya. Ganun ba? So you were here for a vacation? Tanong nito habang inaabala ang mga mata sa monitor ng laptop. Um, kuya kasi talagang sinadya namin ang pagpunta rito para sana makausap ka. Diretsahang paliwanag ko para hindi na nga masayang pang oras. Kunot ang noon itong sumagot na animoy nagtataka. Really? For what? Naguguluhang tanong pa nito. Ngunit hindi pa man ako nakakasagot, bigla na lang may isang babae na sumulpot out of nowhere. Sweetheart, nakangiting tawag ito kay kuya. Napalingon ako sa direksyon ng babae ngunit para itong walang taong nakita at nilagpasan lamang ako. Tuloy-tuloy ang lakad niya patungo kay kuya. Nang tuloy ang makalapit, niyapos niya si kuya at hinalikan ito sa labi. As in, naghalikan ng dalawa at sa harapan ko pa. Mukhang siya na nga ang fensei ni kuya base sa naging kilos ito. Hindi ko alam kung bakit bigla na namang ako nakaramdam ng inis. Mahal niya ba talaga si Alora? Bakit parang napakadali niya namang makamove on? Kuyom ang kamaong bulong ko sa sarili. Busy ka na naman ba? Kumain muna tayo ng breakfast. Malamyang aya ng babae kay kuya. Sa toro ng pananalita nito'y mukhang maarte which is napaka-opposite kay Laura. Yes, I'm busy. May bisita pa ako. Sagot ni kuya sa babae at muling tumingin sa akin. Nagtatakang napalingon naman ang babae sa desisyon ko. Who is he? Ngayon ko lamang siya nakita. Kunot ang noong talong nito. Mukhang itong fiancé niya walang kaalam-alam sa pagkatao meron ako. Ah, he is Mr. Fabian Verhel, a special person. Fabian, meet my fiance, Jumaira Smith. Formal na pakilala pa ni kuya. Inabot kong aking kamay kay Jumaira at kinuha naman niya iyon. Ngumiti na ito ngayon and I can say na maganda rin ang babaeng to. Yun nga lang, mukha itong matari at maldita. So, You are my future husband's special friend. Nice to meet you, Fabian. Saad nito ay I also smiled. Ayos lang sa akin ay pakilala ko bilang isang kaibigan ni kuya. Bawal din naman kasi na isa publiko ang tunay kong katauhan. So, hindi na talaga ito big deal sa akin. So, ano nga ulit yung sasabihin mo, Fabian? Muling tanong pa ni kuya. Saglit ako na tahimik dahil kahit papaano ko maitutuloy ito, gayong narinito ang fiancé niya. Tama nga si Elora dahil mukhang laging nakabuntot ang babaeng ito kay kuya. Sumusulpot pabigla na parang kabuti. Um, what I mean is, kausapin ka sana regarding sa magandang tourist destination na po pwedeng puntahan dito? Susulitin lang namin ang bakasyon dito. Pagpapalusot ko. Ngunit imbesa si kuya ang sumagot, si Jomaira ang nagsalita. Kami? So, you're with someone? Nakataas ang isang kila na tanong nito at tumango ako. Paninindigan ko na lamang ang sinabi ko para maging kapanipaniwala. I'm with my girlfriend. Pahayag ko at tumangwa lamang sa si Jamaira. Samantalang wala namang imik si Kuya Elias. Anyway, since nandito naman na kayo ng girlfriend mo, why don't you guys come and join us? Hindi kasi naka-attend yung ibang friends namin sa engagement party kaya nakapag-decide kami for a celebration exclusive for our dear friends. Aya ni Jamaira. What do you think, sweetheart? Tanaw ni Jamaira kay kuya na mapansin niya, natahimik lang ito at parang kay lalim ng iniisip. Tumingin naman si kuya sa akin at tumango. Ah, uh, yeah, sure. Sa so Saturday na yon, Fabian. Kung gusto niyo po, pwede kayong pumunta guys if you guys are not busy. Sa ad nito? Titignan namin. Thanks for the invitation. Nakangiting saad ko at nagpa siyang tumayo para umalis. Wala din namang mangyayari kung magtatagal pa ako. Dahil mukhang wala nang balak na umalis sa Jamaira. I'll go ahead. Thanks again. Sad sa ko, bago nagpaalam sa dalawa. Laglag -lag ang balikat kong lumabas ng building. Dahil lang ako nasagap na impormasyon. Maliban sa nalaman kong komportable naman pala si kuya kay Jamaira. Yung halikan pa lang nila kanina, kahit na nandun ako'y ramdam kong gusto ni kuya yon. Alam ko masasaktan si Elora sa manalaman niya, ngunit hindi ko naman to po pwedeng ilihim. Kamusta Fabian? Excited na tanong nito sa akin na makasakay ako ng sasakyan. Malungkot akong umiling. Malalim mabumuntong hininga. Mukha naiintindihan naman to ni Alora dahil naging mabigat ang itsura nitong bigla. Hindi ko na ituloy Alora dahil biglang dumating yung fiancé ni kuya at mukhang wala pong balak umalis. Pahayag ko at seryoso nakikinig lamang si Alora. Sorry to say this Alora pero mukhang nagkakaintindihan naman si kuya at yung fiancé niya. Seems like they're really comfortable with each other pagtatapat ko basa na sa nakita ko. I need to be honest with her. Mapait na umiti sa si Alora bago nagsalita. Mukhang buo na talaga ata ang desisyon ni Elias. Mukhang malabo na talaga Fabian. Malungkot na saad niya and I tapped her shoulders. Para i-comfort ito sa nararamdamang sakit. Baka may chance pa na makausap natin si Kuya Elias Alora. Actually, they invited us na makijoin sa party nila this coming Saturday. Feeling ko makakachempo tayo niyan. What do you think? Salay sa ko at nagliwanag ang mukha ni Alora. Baka sa mukha nitong pag-asa. Pupunta tayo, Fabian. Let's give it a try. Elias, POV. What? Nandito sa Manila si Alora at Fabian. Hindi makapaniwalang tanong na Joro sa kabilang linya. Naikwento ko kasi sa kanya ang nangyari last time na makita ko si babae at Fabian na magkasamang kumakain. Sa restoran kung saan nandun din ako to meet Architect Sanchez. Oo nga, paulit-ulit ka na naman eh. Naasar na sagot ko sa naging reaksyon niya. Small world, ha? Huh? Anyway, don't tell me na affected ka pa. Pangaasar pa nito na may kasamang halakak. What do you think? Tinatanong mo pa talaga ako eh alam mo naman kung anong isasagot ko. Napailing na lamang ako at nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Sabi na eh, but anyway... Alam mo ba kung bakit sila nandito? May nakapagsabi ba? Muling tanong ni Joros, mabuti na lang this time, tulog seryoso ng loko. Akala mo ba namang si Fabian pa mismo pumunta sa office ko kanina para lang magtanong kung saan may magandang location dito? Good for tourist So definitely, nagbabakasyon nga ang dalawa. Naninibog hong paliwanag ko. Hayaan mo na lang yung dalawa, dude. Hindi mo na yun mapipigilan. Kung isinuko mo na si Elora, dapat maging masaya ka na lang para sa ikakasaya niya. Asi kasuhi mo na lang ang nalalapit mong kasal. Groom to be ka na very soon. Akala ko seryosa ng loko pero humirit pa talaga ulit ng panunokso. Yun na nga eh. Paano ko yung hahayaan kagaya ngayon? Inimbitahan ni Jamaira si Fabian to join the party. Kung kailan ko naman sana sila, dapat na iwasan to protect my feelings. Pinagtatagpo at pinaglalap pa kami. Nahawakan ko ang sentido habang hindi mapigilan, nagpalakad-lakad sa aking opisina habang kausap pa rin. Si Joro sa cellphone. Sisiw lang yan, dude. Ipakita e, mo na lamang kay Alora at Fabiana hindi ka na-affected sa presensya ng dalawa na nakataon na lang atensyon mo sa maging asawa mo para hindi ka naman magmukhang loser. Remember, you are alias Borha, Wala sa lahi natin yan, dude. Payo ni Joros na ikinaisip ko. Tama rin naman kasi siya. Wala na sa lahi namin ang pagiging talunan ngunit nangyari naman sa akin. Hindi na rin pala ako makakapunta bukas dude. May lakad kasi ako eh. Alam mo na kung ano. Malitaan mo na lang ako sa pagyayari. Dagdag pa niya bago nito tuloy ang pinutol ang tawag. Nakatulala na naman ako at malalim ang iniisip. Saka lang makaya ko maging civil para magkaharap sa babae at Fabian bukas. Hirap na hirap pa naman akong kontrolin ang nag-aapoy kong emosyon. Makikita ko ulit si babae at sana lang this time. Makaya ko na siyang tignan na hindi nagsusumamo ang puso ko. Alora's POV Ayan, finally, natapos din. Grabe bakla ha, lutang-lutang lalong kagandahan mo. Eto na naman sa si Gina. Hindi magkanda o gaganyang papuri. Matapos ako nitong i-makeover. Marunong naman na sana ako mag-makeup kaso nagpumilit si Gina na siya na ang gumawa nito sa akin para daw mas ma-emphasize niya lalo na't na light makeup lang hili kong kolorete sa mukha. Paano ba naman? Napakagaling na magandang makeup artist ko. Nakangiting ganti ko rin ng papuri. Kay Gina, asus, maliit na bagay. Hindi ko tuloy ma-imagine ko na mag ni Jomaira kapag nakita kanya. Tiyak maguusok ang ilong nun sa inggit. Natatawang sambit pa ni Alicia. Kaya pala ganito ito kalesperan ang ayusan ako dahil gusto nito inisin lalo sa si Jomaira. Ngayon na kasi ang gabi ng party ni na Jomaira at Elias. Pinalipas ng namin ang araw para sa susunod na plano at ngayon din mangyayari ito. Tiyak hindi masisiyan si Jomaira sa pagkinakita ito sa party. Lalo pat wala itong kaide-idea na ako ang kasama ni Fabian na dadalo doon. Nakaramdam ako na kakaibang kaba habang tinitinan na sarili sa salamin. Okay lang ba tong suot ko, Gina? Talong ko kay Gina na ngayon abala naman sa pagkulot ng buho ko. Nakasuot kasi ako ng backless na velvet red dress above the knee. Hapit na hapit to sa kurba ng aking katawan at exposed din pati ang aking mahahaba at mapuputing legs. Naban bakla, good luck na lang sa mga babaeng insecure pag nakita ka. Banat pa ni Gina at nilapag na rin ito ang gamit na hair curler. Manghang manghari na kumakita ang kabuuan ko nang matapos itong lahat ni Gina. Magaling talaga itong mag-makeup dahil totoong bagay na bagay sa akin mukha ang napili nitong kulay. Isama pa nga ang napakaayos na pagkulot ng aking buhok na animoy nakawave. Wala na akong masabi. Perfect! Manghang bulala sa si Gina at sakto naman. Tapos na kami nang sundoy na ko ni Fabian sa kwarto ko. Pagkabukas ko ng pintuan, hindi agad nakapagsalita si Fabian habang nakatitig sa akin. Bakas din sa mukha nito, ang labis sa paghanga. Hey! Ako ang una nagsalita para basagin ang katahimikan. Agad naman itong gumalaw na parang nanumbalik sa tamang huwisyo. Sorry, speechless nang ako. You are so gorgeous, Alora. Ramdam ko ang sinseridad sa sinabi nito. Parang lumalaki ng puso ko sa papuri ng dalawang kasama ko ngayon. Salamat. Bagay na bagay din sa iyo yung suot mo. Papuri ko rin sa kanya. Totoong napakagwapo na ni Fabian sa formal attire nitong suot na black tuxedo. Mukha siyang prince charming na kinababaliwan ng lahat ng mga kababaihan. Tumikhem sa si Gina dahilan para mapatingin kami ni Fabian sa kinaupuan niya at matawa. Tama na yan, nagsiselos na ako. Nakapout na pagmamaktol pa nito. Let's go, my queen. Ani Fabian at tinihatid nitong kamay na parang totoong prinsipe. Natawa naman ako sa kalokohan niya at ibinigay ko na rin ang kamay ko. Gina, ikaw na muna bahala dito. Babalitaan ka na lang namin. Bilin ko kay Gina at nakangiti naman tong sumenyas ng okay. Nakabalik na kasi ang jowa niyang foreigner sa England kaya ayos lang dito ang tumambay dito. Lulan ng sasakyan, hindi ko mapigilan mag-isip ng paraan kung papaano kami magkakalapit kay Elias nang hindi rin ni Jomaira. Alora, ayos ka lang? concern na tanong ni Fabian nang mapansin nito na kanina pa ako tahimik. Huminga muna ako ng malalim bago nagsalita. Feeling mo, makakagawa tayo ng paraan ngayon, Fabian? Tanong ko at bumaling sa nagmamanehong si Fabian. Malaki ang possibility, Alora. Maaring hindi niya naman laging kasama si Kuya Elias dahil tiyak maging abalasya sa maraming bisitang darating ngayon parang nabuhay na ako ng loob sa naging sagot ni Fabian dahil maaari nga naman itong mangyari. Kung makakalapit na ako kay Elias kung sakasakali, paano ko naman siya i-approach kayong di naging magandang trato ko sa kanya nung nasa Cebu pa siya? Naguguluhang tanong ko kay Fabian. Don't worry, kaya nga ako naririto para tulungan ka, hindi ba? Be optimistic, Alora. Malalaman din natin ang lahat. Pagpapagaan ni Fabian ang loob ko. Marahan akong tumango Itinoon na lang atensyon sa biyahe hanggang sa nakarating kami sa sinasabing venue. Sa isang five-star hotel na pag-aari ng mga Borha. Ibang hotel ito sa naunang engagement party. Are you ready? Talang ni Fabian habang pinark na nito ang sasakyan na hindi pa kami lumalabas. Tumango ako at maya-maya pa'y binuksan na nito ang sasakyan at inalalay na kong bumaba. Bumoga ako ng malayo mabuntong hininga para patatagin ang sarili. Bago tuloy ang sumunod kay Fabian papasok sa main entrance ng hotel. Di naman kami nahirapan na makapasok pagkat nasa lista ng pangalang Fabian Verhel. Halos lahat ng mga taong naririto ngayon nakatingin sa direksyon namin ni Fabian. Hindi ko mawari kung papuri ba ito o panlalait. Hanggang sa hindi ko maiwasan masagap ng aking tenga ang sinasabi ng iba. Sino sila? Ang ganda at gwapo naman, bagay na bagay. Sambit ng isang kulot na babae na sophisticated din ang itsura. Oo nga, nakakaingit no? Perfect couple. Sagot naman ang kausap niya. Namula naman ako sa kanilang tinuran. Hanggang sa nagpatuloy kami ni Fabian papasok sa loob ng hotel. Halos malaglag ang puso ko na makita si Elias sa hindi kalayuan. Dahil sa nagkikinangang mga ilaw, klarong-klaro sa paningin ko kung gaano to ka kagwapo sa suot niya. Hindi dito kasama sa Jomaira, ngunit may kausap itong ibang bisita. Hinaplos ni Fabian ang mga kamay ko, dahilan para manumbalik ako sa katinoan. Saglit kasi ako nawala sa sarili dahil sa pagpapantasya ko kay Alias. Inhale, exhale, para hindi ka naman kabahan. Mahinang bolong sa akin ni Fabian. Magkakahawak pa rin ang aming mga kamay habang naglalakad para mapanindigan ang kunyaring relasyon. May maraming mga bisitang bumati sa amin kahit naman hindi kilala ni Fabian. Mabuti na rin to para hindi namin maramdamang ma-out of place. Nakatingin pa rin ako sa abalang si Ella sa magkahawa kamay kami ni Fabian. Nambigla na lamang itong bumaling sa direksyon ko. At sa hindi inaasahang pangyayari, nagpangabot ang aming mga mata at nagkatitigan. Ramdam ko na halos tumayo lahat ng balahibo ko sa katawan dahil sa matalim pero mapangakit niyang titig. Sobrang lakas ng kabog ng puso ko na animoy nagwawala ito nang makitang lalaking mahal na mahal ko pa rin. Gusto kong humingi na sa klolo dahil feeling ko tunaw na tunaw ako sa ginagawang pagtitig sa akin ni Elias. Fabian, mahinang tawag ko kay Fabian na abala sa pagkipaghalobilo. What is it, Alora? Mahinang tanong niya at muli akong sululapan na puno ng pagtataka. Tinitingnan tayo ni Alias. Nasa right corner siya, may kausap na isang lalaki. Sambit ko at agad ding tilingnan ni Fabian ang nasabi kong direksyon. Nagwave si Fabian sa kapatid niya at gumiti na parang di man lang ito nakaplano. Best actor din talaga ang isang to eh. Gumanti naman ng kaway si Elias sa kanya. At pagkatapos, iniiwas ko na ang aking mga mata. Napanatag lang ang loob ko na makahanap kami ng table na maupuan ni Fabian. Hindi ko na ulit nakita pa si Elias dahil sa dami ng mga bisita hanggang nagsalita ng host para simulan na ang party. Aloras POV Halos mabingi ako sa hiyawan ng mga bisitang dumalo na ang tawagin ng host Jomaira at Elias para na balik lamang yung nasaksihan kung nangyari sa engagement party nila. Parang may kung anong pinipiga sa puso ko habang tinitingnan ang dalawang magka-holding hands sa maliit na entablado. Masakit sobrang sakit na animoy, tinutuso kito ng ilang libong karayom. Naramdaman ko na lang ang pagdampi ng kamay ni Fabian sa balikat ko at maranitong itong hinaplos. Hindi man siya nagasa ay alam ko, pag-aalo ang ginagawa niya para damay na nagdadalamhati kong puso. Lalong tumagos sa kaibuturan ng puso ko, yung sakit na magsalita si Elias. Me and my future wife are thanking everyone of you for celebrating with us. Cheers for the future, Mr. and Mrs. Borja. Masaya ang pahayag ni Elias sa kahawak ito sa bewang ni Jomaira. Iwapos naman sa si Jumaira kay Elias at malambing itong nagpahayag ng kaniyang damdamin. I love you so much, sweetheart. Napakaswerte ko sa'yo. Naghiwalay man tayo ng ilang taon but look, pinagtagpo tayong muli para ituloy ang ating pagmamahalan. Cheers for us! Ani Jomaira, tinas itong hawak na baso na proud na proud pa sa nilalapit na pag-iisang dibdib nilang dalawa. Kayon din si Elias na humalik na sa kanyang pisngi. Cheers! Sigaw naman ng mga guest sa taas ng kanika nilang hawak ng mga baso. At kahit sobrang sakit ng puso ko, nalabis na nanay at nakikijoy na lang din ako para walang maginala. Nakaramdam ako ng kawalan ng pag-asa at muling umupo habang iniinam ang basa ng wine. Umupo din si Fabian at baka sa mukha nito ang pag-aalala habang nakatingin sa akin. Alora? marahang tawag nito sa aking pangalan. Iniangat kong mukha at mabigat ang kalungkutan sa aking mga mata. Natumingin sa kanya. Tama ka nga. Mukhang masaya at walang pag-aanilangan sa Elias na magpakasal kay Jamaira. They look so happy together, Fabian. Saad kong nagsimula ng magtubig ang mga mata. Alora, if you're not comfortable, po kitang ihatid pabalik sa hotel. Tapos ay babalik na lamang ako para ituloy ang planong kausapin si kuya. Concern na mungkahi ni Fabian. Mapait akong umiti at pinunasan ang nagbabadyang mga luha. No, it's okay. I can handle this. Kasi kung wala pa rin tayo mapapala ngayon, panahon na rin siguro para tanggapin na lamang natin kahit ano pa man yung rason niya. Isa lang din naman ng malinaw. Masaya siyang pakakasalan sa Jumaira. Tahimik na tumango si Fabian. Ramdam ko, sumang-ayon din siya sa sinabi ko. Sino ba naman ang hindi? Eh parang ang saya, -saya ni Elias ngayon. Hindi lamang yon Mukhang proud na proud pa siya. Na ipagmamalaki sa lahat ang ipokritang fiancé niya. Ikaw ang bahala, Alora. Basta, nandito lamang naman ako. Wait lang muna, ha? Kukuha lang ako ng drinks para may kasabay kang uminom. Paalam ni Fabian para tumungo sa table kung saan nakadespray ang maraming inumin. Naiwan ako mag-isa sa table at inabala na lang ang sarili sa pagkain ng dessert para mawala kahit papaano yung stress sa utak ko. Ngunit hindi ko pa rin mapigilan ang mga mata ko na tumingin sa direksyon kung nasan si Elias at Sumaira na magkasama. Nakaya po sa si Jumaira sa bewang ni Elias at sweet na sweet ang dalawa habang kausap ang iba pang mga guests. Kahit napakasakit ng aking nakikita ay ayaw pa rin paawat ng aking paningin mukhang hindi na nga kailangan pa ng paliwanag ni Elias Dahil habang pinapanood kong dalawa, unti-unti, nasasagot ang mga katanungan sa utak ko. Parang naninikip ang puso ko ng paulit-ulit. At parang tinutusok ito ng ilang libong karayom. Akbang tatayo na sana ako para kumuha ng tubig na may inom. Nang sakto naman ang pagdating ng isang babae. At hindi sinasadya, natapunan ang suot nito ng hawak on dessert. What the heck? na biglang sigaw nito at malalim itong tumingin sa akin. Nataranta akong kumuha ng tissue. I so sorry po ma'am. Puro ng sinseridad na paghingi ka ng paumanhin habang pinupunasan ang suot nito. Ayan, tatanga-tanga kasi. Do you know how much this dress cost? I bought this from your pa tapos basta mo na lang dinumihang tanga ka? Nakakabingi ang singhal nito sa akin. Gusto kong sagutin ang tanong niya dahil kilala ko ang brand ng dress na suot nito. Gucci sequin dress na almost nasa $30,000 ang halaga. Paano ko naman hindi malalaman? May collection din ako ng ganitong dress na binigay sa akin ng tita ko, kapatid ni Daddy James. As a gift. Pero dahil alam kong kasalanan ko, itahimik ako nagpakumbaba. Pasensya na po ulit, ma'am. Muli yung sambit ko, ngunit inirapan lamang ako nito. I don't accept your apology. Kahit ibenta mo pa yung sarili mo, hindi mo matutumbasan ang halaga nito. Singhal nito na mas nalo pang lumakas ang boses. Nakayoko lang akong pinagkinggan ang pangmamata nito na marinig ang paglapit ng isang boses lalaki. What's happening, babe? Tanong ng lalaki na sa tingin ko'y nobe nitong matapobreng babae. Look, babe, tinapunan ng babaeng ito yung damit ko. Pagmamaktol na sumbong panito sa lalaki. Nagangat ako ng mukha upang humingi sana ulit ng tawad ngunit saglit akong napatitig sa itsura ng lalaki dahil mukhang pamilyar ito. Nang masulyapan ako nito, kumunot ang noon niya. Hey, I know you. You look very familiar. Saan nito? Akala ko ako lang nakapansin. Siya rin pala. Pilit ko rin inaalala ko saan ko nakita ang mukha niya. Nakataas naman ang kilin ng nobya nito na animo. Nagtataka din. Tama. Nagtrabaho ka dati sa night bar, hindi ba? I'm George. Isa ako sa mga kaibigan ni Elias. Kasama niya akong tumatambay doon dati. Nakagati pa nitong salaysay tsaka ako lang din naalala na nakasama nga ito ni Elias sa tumatambay dati sa night bar. Pati naman ang naging ngiti ko bilang pagsangayin dito, lalo nang gagaliiti sa galit ang itsura ng babae. Sa bar ng night bar mo to nakilala, babe? Magkasalubong ang kilay, natanong nito kay George. Yes, babe. Entertainer siya dati doon. Tama ba, miss? Paniniguro ni George. Marahan akong tumango bilang sagot dito dahil totoo naman ang sinabi niya. Kaya naman pala, hindi na ako magtataka. Tingnan mo nga yung suot niya, halatang mamurahin, kagaya niya. Pangmamata nito sa akin habang nakatingin, mula ulo hanggang paa. Nakaramdam ako ng panginit sa mukha dahil sa panginsulto nito. Totoong mamurahin ang suot ko ngayon dahil sa butik ko lang ito nabili. Isa pa wala sa bokabularyo ko ang bumili ng mamahaling gamit dahil hindi ko naman hilig mas priority kong future namin ng anak ko. Kaya napupunta ibang savings ko for investment na maraming negosyo sa Amerika. Gusto ko sanang sagutin ng babaeng ito. Ngunit wala din naman ako mapapala kung papatol ako sa kakitiran ng utak niya. Babe, tama na. Let's go. Akay ni George sa kanyang matapobreng nobya. Akala ko matatapos ang panginsulto ng babae. Ngunit bigla na lang itong kumuha ng pagkain na sa mesa at basa na lamang nitong itinapon sa damit ko. Yan ang nararapat sa'yo, babaeng hampastupa? Bulyaw pa nito? Biglang-bigla ako sa kanyang ginawa at parang nagyelong buong katawan ko dahil hindi ko ito maigalaw dahil sa kahihiyan. Nakaagaw ng atensyon ng aking ginawa na malditang babae dahil nagsilapitan sa amin iba mga bisita para makiusyoso. What's happening here? At ang mas nakaagaw ng pansin ko ay ang malingaw-ngaw na bulyaw na isang pamilyar na boses. Kay Jomaira. Are you okay, Kaz? nag lang lumapit ito sa malitang babae. Tinawag niya itong Kaz. So, mukhang pinsan niya ito. Hindi na ako magtataka. Dahil magkaugali ang dalawa. Ugaling basura. At nang babaling sa akin sa Jumayra, nanlaki ang kanya mga mata sa labis sa pagkagulat. Ikaw? Ikaw na naman? What the heck are you doing here? Anong ginawa mo sa pinsan ko? Nanlilisik ang mga mata nito sa galit. Hindi ako makapagsalita dahil napapaligiran na kami ng mga bisitang nanonood. Nanginginig ang tuhod ko habang nakikita ang tawanan at hagikika ng mga ito habang nakatingin sa madumi kong itsura. Bisita mo tong cheap na babae na to, Kaz? Para nakapasok ka isang pobreng pokpok na kagaya niya sa party mo? Parang kang tanong ng pinsa ni Jumaira sa kanya. Feeling ko, pulang-pula na ako sa kahihiyan. I don't know kung paano to nakapasok dito, Kaz. I don't even remember that I invited this lot. Nakasmirk na sagot ni Jomaira sa kanyang pinsan at muli bumaling sa akin while pointing her finger. Pinakilalang girlfriend to sa akin ni Cholo noon. How can I forget ay e nagpapapansin to kay Elias? And the last time I saw her, hinahanap niya si Elias sa mismong pamamahay namin. Sino ka ba talagang hampas dupa ka? Nang gigigil na tanong ni Jomaira. Dinig ko na ang bulungan ng mga tao sa paligid. George knew her. Entertainer daw yan sa bar. So malamang suking pokpok yan ni Elias. Malamang na obsessed kaya siguro hanggang ngayon nakasunod sa inyo, Kaz. Baka hindi niya matanggap na ikakasal kay kayo ni Elias. Be careful with her, Kaz. Baka maagawan ka na isang poor, sluttish woman. Sabat bat ng pinsa ni Jomaira, nalalong kayo na kay panlumo Kahit pangit ang tabas ng dila ni Jomaira, ay eh mas nalo pa tong pinsa niya. Napaka walang puso kung mang mata ng kapwa. I don't need to be careful. This woman? Papatulan ng isang Elias Borja. Napakalabo mangyari. Dugtong ni Jumaira na ikinahalakhak ng mga taong nakapaligid. Napahawak ako sa table dahil feeling ko, bibigay ng mga tuhod ko sa pangmamata ng mga babaeng ito. I am feeling so hopeless. Habang pinagtutulungan, hinuhusgahan at minamaliit. Hindi ko na napigilan ang malaking butil na nagpatakan sa aking mga mata. Hindi ko alam kung paano ko didepensa ng sarili ko. Naranasan ko to noon at di ko inaasahang mararanasan ko ulit ngayon. And all of a sudden, basta na lamang may humawak sa akin kamay at mabilis ako nitong hinatak papalayo sa mga taong mapanghusga. Alora's POV Nakilala ko na lamang siya nang tawagin to ni Veronica. Elias! Malakas ang sigaw nito ngunit para siyang bingi na wala malang narinig at tuloy-tuloy to -tuloy naglakad palayo at tangay ang aking kamay. Wala rin itong pakailam sa paligid na sa ibang-ibang reaksyon na mga taong nakatingin sa amin. Para nag-slow mo bigla ang aking mundo. Nakaramdam ako na malakuryenteng dumadaloy sa aking ugat. Lumakas dalo ang tibok ng puso ko at wala itong pagdutol na sumunod sa kanya. Hindi ko alam kung paano kami nakawala sama sa masalimuot na kaguluhan. Napakabilis ang pangyayari at para ko naging puppet Nabasta rin lang nakasunod sa kanya at wala man lang pag-aalin lang na sumakay sa kotse niya nang alukin ako nito. Nang tuluyan tong umandar pa alis, nakala nagsinkin sa utak ko ang mga pangyayari. Kapwa kami tahimik habang tinatahak ang kahabaan ng daan. Hindi ko siya magawang tignan habang pinapakiramdaman ko lamang ang nagwawala akong puso. Ito na ang hinihintay kong pagkakataon, ang masolo sa si Elias at makausap ng masinsinan. Are you okay? Nasaktan ka ba? Basag nito sa katahimikan at baka sa tono ng panalilita niya ang pag-aalala. Hindi ko i-deny na parang napawi lahat ng hinakit ko kanina dahil sa concern niya. Gustong lumukso at matuwa ng puso ko ngunit bigla ko rin naalala kung gano'n siya ka-sweet at ka-proud kanina sa maldita niyang fiancé. Sa kahiyan at pang insulto na tanggap ko sa tingin mo okay lang ako? Pabalik na tanong ko sa kanya na may hugot. Hindi ko pa rin siya magawang tingnan kaya hindi ko malaman kung ano ang naging reaksyon niya. Dapat kasi hindi ka na lang sumama sa boyfriend mo eh. Alam mo namang kilala ka ni Veronica at mainit ang dugo sa'yo noon. Sagot niya na ikinainit ng ulo ko. Sa sinabi nito parang pinapalabas niyang ako pa may kasalanan dahil sa pagsama ko kay Fabian. Kung alam niya lang sana ang totoong dahilan. Narinig mo ba yung sinasabi mo? Sumama man ako kay Fabian o hindi, hindi magbabago ang realidad na mata pobre at ipokritang fiancé mo. Kung totoo siya, eh, napakalit na bagay lang naman sana yun. Sadyang napakababaw lamang ng kanilang utak. Tumaas na ang toro ng pananita ko para ipamukha sa kanya na pangit talagang ugali ng mapapangasawa niya. Ako na ang humihingi ng pasensya sa mga nangyari. Pero sana next time ikaw na lang ang umiwas. Lalo na't na you did not even know how to defend yourself. Paano na lang kung hindi kita inakay paalis? Nakailing na saan nito na parang napakadismayado Ngunit lalo nang umigting ang tenga ko sa sinabi nito na parang may kasamang pang insulto dahil hindi ko raw kayang depensa ng sarili. So ganon, dapat pa pala akong mag-thank you sa'yo? Utang na loob ko pa sa'yo ngayon ng pag-akay mo sa'kin, palayo dahil sa pamamahiya ng fiancé mo? Bakit mukhang kasalanan ko pa? Hindi ba dapat siya ang pagsabihin mo sa pangit niyang pag-uugali? Galit na singhal ko sa kanya. Isa pa, hindi ko naman sinabing tulungan mo ko ah. Hindi porket hindi ko sila pinatulan, mahina na ako. Sadyang wala lang akong panahong magpaliwanag dahil alam ko, mahakitid at sarado ang kanilang mga utak. Dagdag pang sambit ko na nakatas ng isang kilay dahil sa gigil. Teka nga, why are you so furious? Ikaw na nga tong tinutulungan. Where's Fabian? Hiniyaan ka nga lang ng boyfriend mo at hindi ka nagawang ipagtanggol, hindi ba? Pabalik tanong nito na nakatiimbagang. Sa tono ng pananalita niya, iramdam kong galit pa rin siya. Nagiinit na kalamnan ko dahil napunta pa sa amin ni Fabian ang sisi ngayon na dahil lang sa hindi sinasadyang pangyayari ay napakarami ko nang narinig na masasakit na salita at panghuhusga mula sa kanila. Kung alam niya lang sana ang totoong rason ko kung bakit kami pumunta sa walang kwentang event na yon. Gustong gusto ko nang sabihin sa kanya na siya ang dahilan kung bakit sinisikmura akong makita ang kontrabidang mukha ni Veronica. Gusto ko siyang sumbatan at tanungin sa mga katanungang gumugulo sa utak ko. Ngunit parang umurong ang dila ko dahil sa mga sinabi nito ngayon. Naratang kinakampihan ng bruhang babae. Ang kaninang saya at galak na nararamdaman ko dahil sa pagsaklolo niya ay napalitan ngayon ng pagkapuot. Ihinto mo. Galit na utos ko sa kanya. Gusto ko nang bumaba na sasakyan dahil sa nagpupuyo sa damdamin. What? Are you crazy? Sa gitna ng kalsada pa talaga pagkontra nito ngunit kinain na ako ng galit at basa lang akong nang agaw ng manibela. Ihinto mo sabi eh. Para ako nasapian sa hindi may paliwanag na bugso ng damdamin. Hey, stop that! Natatarantang awat niya Anla sa kamay ko na hindi pa rin niya ako nagpigil ay tuluyan na nitong inihinto ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Okay, fine. Galit niyang singhal at di sinasadya. Napadaos to sa napayakap sa kanya dahil sa lakas ang impact ng ang paghinto nito. Kapwa kami natahimik dahil sa pagkabigla. At nang marahan kong inangat ang aking mukha, nahuli ko itong nakatitig sa akin. nagpang-abot ang aming mga mata at hindi ko alam kung bakit nakikita ko sa maganda niyang mga mata ang lungkot. Agad din akong lumayo sa kanya at parang natauhan nang magsalita siya. Are you happy now? Munti ka na tayo madisgrasya dahil dyan sa pagwawala mo. Iritable sisi pa nito sa akin. Sinabi ko nang na ang hinto mo, di ba? Nagmamatigas ka pa kasi. Inis na sagot ko at binuksan ng pintuan para lumabas. Sumunod din siya at padabog pa itong lumabas. Ngayon nararamdaman ko na yung galit niya. You know what? I am doing this because hindi ko kaya makita ka na nasa ganong sitwasyon. What did I do para magalit ka sa akin ng ganito? Tinanggap ko na na wala na akong pag-asa na na kayo ni Fabian but please, ayusin mo naman yung pakikitungo mo sa akin. Mahinahon, ngunit maramdaming saraysay ni Alias. Para nag e to sa akin, tenga ng paulit-ulit. Ramdam ko yung sinseridad sa bawat katagang binitiwan niya na para bang kay pait at puro ng hinanakit. Natamimi ako at di man lang makasagot dahil parang may lalim itong pinaguhugutan. Saglit na nakatahimikan ang sunod na namagitan sa amin at kapwa na baling ang aming atensyon na may sasakyang huminto mismo sa tapat namin. Inilawa nito ang ipokritang babae na si Veronica at nagulat ako nang sunod na ba si Fabian. Sweetheart! Tawag ni Veronica kay Elias at nagmamadali itong lumapit sa lalaki habang si Fabian ay patakbo ko ng lapitan. Alora, ayos ka lang ba? Nasaktan ka ba? Puro ng pag aala lang sambit nito. Gusto ko sana tanungin si Fabian kung bakit sila magkasama Kaso naagaw ang atensyon ko na magsalita si Veronica. Girlfriend mo yan? Kaya naman pala nakapasok sa party namin. Kita mo nga naman. Noon si Cholo na kaibigan ko. Tapos ngayon, si Fabiana kaibigan ni Elias. Bilib din naman ako sa kakatihan mo. Nakasmirk at nakataas ang kilay na pahayag nito. Gusto ko sana sumagot, kunit naunahan naman ako ni Elias. Stop that, Veronica. Umalis na tayo. Awat nito sa bruha niyang fiancé na nakatingin sa akin ng matalim. Wait! Gusto ko rin magtanong sa'yo kung bakit mo itinangay itong haliparot na to. Totoo ba yung hinala ng pinsan ko na naging babae mo itong pokpok -pok na to? Kuyom ang kamao nito habang tinatanong si Elias na ngayon nakahawak sa kanyang sentido na parang sumasakit na ang ulo. Nagiinit din ang labis ang damdamin ko ngunit na-realize ko, oo ang mga sagot sa tanong ni Veronica. Hindi rin naman ako pa pwede mag dahil yun ang nangyari sa nakaraan namin. Bago ko pa man depensa ng sarili ko, nagsalita na si Fabian. You are insulting someone you don't really know. The girl you're calling names is much better than you. Simple, pero puro ng laman na pagkakasabi ni Fabian. Natahimik si Veronica at ramdam ko ang pagkapahiya niya. Naipagtanggol ako ni Fabian sa napakasimpleng mga salita lamang. Can we go now and leave them at peace? Sambit ni Alias kay Veronica. Ines na naunay tong pumasok sa loob ng sasakyan niya taas noon namang sumunod si Veronica at bago pa ito pumasok, nagbitiw pa ito ng salita. Hindi pa tayo tapos. Nakahalokip-kip na pahayag niya. Akala niya siguro masisindak niya ako. Gumisi ako na makahulugan at puno ng kumpiyansa na sinagot ito. Talagang hindi pa. At kinawayan po ito para lang inisin. Na makaalis ang dalawa na iwan kami ni Fabian. Ngayon naisipan ko na siyang tanungin dahil wala nang asungon. Bakit mo siya kasama? Nagdatakang tanong ko. Napailing naman si Fabian habang binubuksan ng pinto na ang dala nitong sasakyan para pasakayin ako. Na makita ko kayo ni Kuyang paalis kanina. Nagmadali akong sinundan kayo. Hindi ko napansin sumunod pala yung Veronica na yun at sumakay. Pasensya na. Paliwanag ni Fabian at tumangon na lamang ako dahil hindi naman sadya. Sorry Alora kung hindi kita naprotektahan kanina. Nag-CR pa kasi ako bago kumuha ng drinks kaya natagalan. Pagbalik ko sa peso natin, nagkagulo na. Ano bang nangyari? Nagaano lang sa Fabian habang tinatahak na namin ang daan pa uwi ng hotel at maluhaloha akong kinuwento sa kanya ang lahat. Grabe, nang dahil lang doon, pinahiya ka nila ng ganon? Hindi ko lubos maisip kung bakit pakakasala ni kuya yon, yung babaeng yon, gayong napakasaho naman ng pag-uugali. Hindi makapaniwalang sambit ni Fabian at napailing na ito habang nagmamaneho. Sinabi mo pa, Kita mo naman sa event kanina kung gaano siya ka-proud na ipangalandakan sa lahat ng babaeng yun. Baka talaga mahal niya kaya siya nagbubulag-bulagan. Nakahalokip-kip, nabulalas ko pa habang nakatoon lamang ang mga mata sa bintana na sasakyan. Kagay ni Fabian, sobrang desmayado rin ako. Sayang alora, pagkakataon mo na sana kanina para makausap si kuya. Sambit ni Fabian kaya't napalingon ako sa gawin niya. Kung narinig mo lamang kanina yung mga sinabi niya, mawawalan ka talaga ng gana. Na parang kasalanan ko pa dahil umatenda ko sa party. Gayong mainit ang dugo sa akin ni Veronica. Tapos hindi ko raw kaya ipagtanggol yung sarili ko. Na dapat daw, ako na lang ang umiwas. Parang kinakampiyon pa niya yung hinayupak na babaeng yun eh. At dahil dun sa mga sinabi niya na realize ko, hindi na pala natin kailangan alamin. Mahabang paliwanag ko at awang lamang ang bibig ni Fabian habang pinapahinggan ako. Sinabi ko na yun sa'yo. So ano nang susunod na magiging plano natin? Kunot noong tanong niya. Wala na Fabian. Babalik na lamang tayo ng Cebu. Hindi nga siguro kami ang para sa isa't isa. Sadyang napakarami na nangyari. Yung silundan ko lang siya rito para pigilan sa pag-alis niya. Papuntang US. Pero ganito pala kalalay yung masasaksihan ko. Pahayag ko at marami man na napabuntong hininga kahit anong mangyari, Alora, nandito lang ako palagi. I will support your decision. Sana katako lang ako kahit papaano. Concern na sa laysay ni Fabian at gumiti ako ng mapait. Mabigat man sa loob ko, ay totoong napakasakit ng na mga nangyayari. Hindi ko na kailangan ipagpilitan pa sarili sa so lalaking iba na ang gusto. Sana, hindi pagsisihan ni Elias ang lahat. Elias POV Ibig sabihin, Nung ipinakilala ni Cholo yung babae na yun dati, magkakilala na pala kayo? Kaya pala, napakalagit ng tingin niya noon. Tama talaga ang kutub ko eh. Kaya ako irritable sa tuwing nakikita ko yung pagmamukha ng babaeng yon, dalalatang malandi at kalad ka rin. Tapos wala ka man lang sinabi sa akin? Inis at di makapaniwalang bulalas ni Veronica habang lulan kami na sasakyan pa uwi. Can you just shut up? Matagal na yon. Hindi ka pa ba nakakapag-move on? Halos mahampas ko ng manibela sa Ines dal sa kakulitan at ingay nito. Paano ko makakapag-move on kung nakikita ko ulit yung babae na yon? Isa pa talagang hinatak mo siya kanina para umalis at para tulungan? Tapatin mo nga ako, concern ka ba sa kanya? Nang gagalaiting dagdag pa ni Veronica. Kung dahil nga lang doon nag-aalboroto na siya sa selos at galit, paano pa kaya kapag nalaman niyang mas malalim pa ang ugnayan namin ni babae noon? Lalo na't may anak kami. Baka may magawa siyang hindi ka nais-nais. -na I sarcastically smiled. At napailing ako dahil tama ang hinala niya. Hindi lang basta concern ang nararamdaman kong ito. Dahil habang tinititigan ko si babae kanina na hindi niya napapansin, ramdam ko sa puso ko kung gaano ko siya kamahal. Na kahit kapwa na kami may karelasyon, hindi pa rin siya maalis sa utak at sa puso ko. Bakit di ka makasagot? Tama ba ako? O baka naman gusto mong babaeng yon? Ngayon, garalgal na ang boses ni Veronica na parang nahulaan nito ang laman ng aking isip. I said shut up. Mahalaga pa ba ang sagot ko? Pakakasalan na nga kita, hindi ba? Let's end this argument. Now kung mangungulit ka pa, I will drop you here. Matigas ang boses na ko sa kanya and I mean it. Anytime na magsasalita pa siya, talagang palalabasin ko siya ng sasakyan at ang umuwi mag-isa. Buti na lang at mukhang malinaw na sa kanya dahil hindi na rin tao muli nagsalita at tayong mahihinang hikbi na lamang ang naririnig ko. Hanggang sa makarating kami sa bahay ko kung na siya tumutuloy. One more thing, wag dawag wag ko sanang maririnig na pagsasalitan mo siya na masama o ipahiya kung hindi ako ang makakalaban mo. Baritono ang boses natugon ko kay Veronica, ngunit nagsmirk itong tumingin sa akin. Paano kung hindi kita susundin? Ano ang gagawin mo, Elias? Hindi mo itutuloy ang kasal? hamon nito at malokong umisi. Hindi ba dapat ikaw ang matakot kung ako nga atras? Hindi nakasalalay sa kasal natin na kasang lang mga properties ninyo. Kaya wag mo akong hahamunin, Elias Borha. Puno ng kumpiyansa sa sarili. Nasaad nito. Bago tuloy ang isinarado ang sasakyan at bumaba. Naiwan akong koyomang kamao at nakatiimbagang. Shit! Nagpupuyos ako sa galit dahil ngayon ko na-realize na hawak ako sa leg ni Veronica na oras o matras sa kasal, malabo ko ng mabawi kailanman ang mga properties at kumpanyang minana ko pa sa aking mga lolo. Ngunit paano naman si babae? How can I protect her? gulong gulo na sigaw ng aking isip. Alora's POV. Gusto mo, res baka natin yon bakla? Nang gigigil ako eh. Kuyo mang kamaong pahayag ni Gina na animoy action star sa pasuntok-suntok nito. Hindi ko alam kung malulungkot ba ako o matatawa dahil sa inasal niya. Pagkatating kasi namin ni Fabian, agad ko na ikwento sa kanya ang nangyari sa party. Lalo pat nagtaka to na makita ang marumi kong suot. Hayaan mo naman ngayon. Naniniwala naman ako sa karma eh. Mahina akong sambit ko habang nagpapalit ng masusuot. Pasensya ka na bakla. Kung ano na kasing pinagsasabi ko kanina eh. Ayan tuloy, naging kabaliktaran yung nangyari. Malungkot na sambit ito habang kinukuha ang nadumihang suot ko sa party. Ganun talaga, Gina. May mga pangyayari na hindi natin kontrolado. Importante na sagot na mga katanungan ko sa isip. Pahayag ko na ipinagtaka niya. Nasagot? Nakapag-usap na kayo ni Alias. Anong sabi niya? Hindi maganda o gaganyan tanong na may kislap pa sa mga mata. Umupo ako sa kama na matapos sa ginagawa at mapait na umiling. Hindi kami nakapag-usap tungkol doon pero hindi na rin kailangan dahil sa bibig niya na mismo nang galing kung kala siya ka-proud magpakasal kay Veronica. Dinedepensa niya pa nga ang pangit na pag-uugali ng babae na yun eh. Sinisisi niya pa ako sa nangyari doon sumama ako kay Fabian. Pero hindi lang man niya napagsabihan yung bruha na yun. Nagmamaktol kong paliwanag. Habang sinusuklay ang mahabang buhok. Huminga na malalim si Gina bago sumagot. Basa sa kwento mo mukhang sangayin ako dyan. Dapat sa bungangan ng babae nyo nilalagyan ng maraming sili eh. Kapwa kami natawa sa biro niya na may katotohanan. So anong balak mo bakla? Babalik na kayo ng Cebu ni Fabian? Ganun lang ba yun? Kurot na ang tarong nito na naging seryoso muli. Marahan akong tumango at gumiti ng pilit. Ganun na nga. Sa dami ng mga naging hadlang, naisip ko, hindi talaga kami para sa isa't isa. Nagsasayang lamang ko ng panahon ko ipagpapatuloy ko pa. Good luck na lang sa pagsasama nila. Sa ad ko at nagsimula ng humiga sa kama, gawa na rin ng pagod at stress sa mga nangyari kanina. Hanggang sa hindi ko na malayo nakatulog na pala ako. Kinabukasan, bago bumalik ng Cebu, naisipan ko bisitahin ang dalawa sa pinakamahalagang tao sa buhay ko, si nanay at si ate Luming. Dapat nung nakarang araw ko pa ito ginawa, kaso naging abala kay Elias, ngunit sakit sa puso lang din naman ang na napala ko. Habang tinatakang daan papasok, masaya ako makita na may malaki itong ipinagbago. May mga konkretong bahay na, na nakatayo, na dati halos tagpi-tagpi at barong-barong lamang. Malaki at malawak na rin ang bahay at daanan, di gaya dati, sobrang sikip. Simula nang umalis ako, hindi ko mapigilan maging emosyonal nang maalala ko ang mapait na nakaraan. Sa lugar na ito, sobrang buti ng may kapal pagkat binigyan niya ako ng pag-asang bumangon at tuparin ang mga pangarap ko. Ilang hakbang na lamang mori ko ng masisilayan ang barong-barong namin nang bigla ko nakasalubong sa daan ng babaeng naging dahilan ng lahat, si Tita Fiona. Baka sa mukha nito ang labis sa pagkagulat. Nang makita ko, Alora, ikaw na ba yan? Grabe ang laki ng pinagbago mo. Ang ah, may imported ka na ngayon na ah. Halos hindi na kita makilala. pangiting pa ito na animoy, nagkaamni siya sa pang-api niya sa amin noon. Hindi man nawala sa utak kong atraso at kawalang hiyaan niya, pinanatili ko pa rin kalmado sa harapan nito. Kahit papaano may respeto pa rin akong natitira sa mga nakakatanda. Ngunitian ko ito at nagbano. Kamusta ho? Tipid na sagot ko pa. Abay eto, kagaya pa rin ng dati. Buti ka pa nga, buhay mayaman na eh. May pambiling yosi ka ba dyan? Baka naman pwede makahingi. Kunyaring nahihiya pa ito, ngunit kilalang kilala ko na ang ugali nito. Dahil sa rin ito ang salitang hiya. At para matapos na idumukot ako na isang libo sa wallet at ibinigay ito sa kanya. Ito lang? Baka naman pwedeng lakihan mo pa. Napakamot pa ito sa batok natila ba hindi kontento sa perang iniaabot ko. Lahat ho ng perang meron ako ngayon, pinaghirapan ko ho. Kung ayaw niya kong tanggapin, kukunin ko na lamang. Prangkang sagot ko pa. Anak ng pating, sige na nga, ayos na to. Napakamot pa ito sa ulo, na tila galit pa itong naglakad, papalais. Umiling na lamang ako nagpatuloy, at sa wakas, dumating na rin ako sa bahay ko sa ako lumaki, at nangarap laking tuwa ako nung maayos ito ngayon. Hindi na ito barong-barong, kagaya ng dati. Mukhang kilala ko na ako sino nagpaayos ito dahil sa tabi ng bahay namin, nakatayo ang malaking tindahan ni Ate Luming. Bala ko sana siyang sorpresahin, ngunit nakilala din ako agad nito. Halos tumalon pa sa tuwa si Aling Luming. Nang makita ako, Alora, ikaw ba talaga yan? Miss the miss na bata ka. Kamusta ka na? Kailan ka pa dumating? Super excited na sambit ni Ate Lumeng habang hinahatak ang kamay ko. Papasok sa loob ng bahay niya. Masaya akong napaayosan niya ito at lumago na rin ang puho ng binigay sa kanya ni Daddy James noon. Anong gusto mo? Kape? Juice? Soft drinks? Hindi maganda ugaga na offer nito sa akin. Napaka maasikasa talaga niya, kagaya ng dati. Ate, ahis lamang ako. Wala naan man akong, wag mo akong alalahanin. Talagang ikaw ang sadya ko kaya maupo ka na muna. Miss na miss na din kita ate. Sambit ko at nakayakap na sa kanya. Gumanti naman ang napakainit na yakap si ate Luming at maluha-luha ito nagsalita. Sa awa naman ng Diyos, eh, maayos na maayos ang kalagayan ko ngayon, Alora, dahil sa tulong ng daddy mo. Napag-aral ko rin ang mga pamangkin ko at may napagtapos na. Hindi ko alam kung paano ako makakaganti sa mga pasasalamat ko sa inyo. Emosyonal niyang sabi habang pinupunasan ng mga luha. Hindi ko rin mapigilang hindi maiyak habang hinahapras ang marahan ng likuran nito. Sa lahat na nagawang kabutihan mo sa amin ni nanay, kung tutuusin, sobra-sobra na po yung naitulong ninyo. Basta pangako mo sa akin na aalagaan mo yung kalusugan mo ate. Mas nalo pang napahagulol si ate Lumeng sa mga naging bilin ko at mahaba-haba din na naging usapan namin. Kay Elias, alam mo ba, nung nakaalis ka na papuntang Amerika, napunta yung lalaking yun dito, inahanap ka, kaya ayun, pinagsabihan ko. Maniwala ka sa hindi, umiyak pa yun sa harapan ko mismo. Ewan ko lang kung natamaan, o baka narealize yung mga mali niya. Salaysay ni ate Lumeng. Nanahimik ako sa naging pahayag ni ate. Halos hindi na ako makapagsalita. Umiyak si Elias sa mismong harap ni ate Lumeng. Bakit naman kaya? At totoo nga sinabi niya na hinahanap niya ako noon. May din naman akong naramdaman sa aking puso. Pero napawi din ito agad na mapait na ibinahagi ni Ate Lumeng ang lahat na nangyari at ang nalalapit niyang pagpapakasal. Marami pa kaming napagkwentohan ni Ate hanggang sa napagdesisyonan kong umalis na rin para madalaw ang puntod ni Nanay na ilang taon ko nang hindi napupuntahan. Nag-alay ako ng bulaklak at ay pinadasal bago umupo sa puntod niya. Nay, pasensya ka na kung ngayon lang kita ulit na dalaw, pero never kang nawala sa puso at isip ko, Nay. Gabayan mo ako palagi. Sana kayanin ko to ulit. Napakagulol ako ng tuluyan. Nang muli ko na namang maalala na wala naman pala talaga kami pagkasa ni alias, Magkakalong galit at panghinayang at sakit ang naramdaman ko ngayon. Napakahirap isipin na pagkatapos sa mga nangyari, ay babalik na naman ako sa dati. Kung saan pilit ko siyang kinakalimutan kahit napakahirap. Pagka uwi ng hotel, agad ko rin inayos sa mga gamit na dala ko. Inihanda ito para sa flight namin bukas pabalik ng Cebu. Sa totoo lang, napaka bigat ng dibdib ko dahil uuwi akong bigo. Wala man lang akong ibang napala sa lahat ng effort ko dahil sa sakit ng puso. Sadyang mapaglaro talagang tadhana. Pinagdag po nga kami ulit pero huli na na magpapakasal din pala siya sa iba. Nagsimula na namang magtubig ang mga mata ko. Sana last na to. Nakakasawa ng umiyak nung dahil sa iyo, Elias. Bulalas ko sa sarili habang nakakarinig at marahang pinupunasan ang maliliit na butil sa aking mga mata. Nasa kalagitnaan ako ng pag emote nang tumunog ang doorbell ng kwarto ko. Alam ko na kung sino ito dahil wala namang ibang bumibisita sa akin. Inayos ko na muna ang sarili bago ko tinong ang pintuan at binuksan. Nandito na ako bakla. Masiglang bunga ni Gina sa akin na abot nga ang ngiti. Ngunit napalitan din to ng pagkunot sa kanyang noon na mapansin ito ang matamlay kong itsura. Malungkot ka na naman. Nako bakla ha. Isipin mo na lang na kaya mo yung limang taon na walang Elias sa buhay mo. Sa inyo ng anak mo kaya panigurado. Makakaya mo lang ulit yan walang bayag naman ng lalaking yon kaya hindi siya worth it mahalin Eh. Naiinis na payo ni Gina na agad ding umapo sa kama, papasok. Tumango ako at mapait na umiti. Tama ka. Sa umpisa lang mahirap pero masasanig din ako. Marahang sambit ko at maling pinagpatuloy ang naudlot na ginagawa. Maiba tayo. Bihis na bihis ka. Mukha may lakad. May date ka ba? Biro ko kay Gina na mapansin ang sexing suot nito na crop top at tattered pants. Anong date ka dyan? Maralagot ako kay Afam niyan bakla eh. Tsaka kung single man ako ngayon, hindi ko napahirapan ang sarili ko, no? For sure, si Fabian ang date ko. Nakabungis-ngis na banat ni Gina. Halata naman, crush ito si Fabian. Ngunit mahal nito ang kanyang nobyong Afam, kaya hanggang biro na lamang ang lahat. Speaking of Fabian, nasan ba siya? Muling tanong ni Gina. Nasa kwarto niya. Aba na dun sa pag-iimpake ng mga gamit niya. Marahang sagot ko. Kaya ako umalis mag-isa dahil gusto ko makapagpahinga naman si Fabian. Lalo na trabaho na naman ang ato pagi niya pagbalik ng Cebu. Ganun ba? By the way, bakla. Kaya talaga ako nakabis ngayon dahil bala ko na isama kang mag-mall. Bonding man lamang natin bago ka bumalik ng Cebu. Tsaka para may divert naman yung attention mo at malimutan mo pansamantala yung bigat ng puso mo. Concern na salaysay pa ni Gina pag-iisipan ko pa sana nang ma-realize kong tama naman ang mungkahi niya. Walang mangyayari kung magbumupok ako dito buong araw. Tiyak may isip ko lang paulit-ulit ang mga nangyari. Mukhang magandang ideya yan, Gina. Sige, magbibihis na mga ako sandali. Saad ko at agad ako nakahanap ng simpleng t-shirt at maong pants. Kung gaano ka sexy si Gina, kabalik na ito ng suot kong napakasimple. Ano ba yan? Nakakaingit. Kahit yata magsuot ka pa ng basahan eh, napakaganda mo pa rin. Napaka-unfair. Nagmamaktol na po nito na parang bata na naungusan sa kagandahan. Nakangisi akong bumaling sa kanya. Huwag mo na akong bulahin. Sinasabi ko sa'yo, kuripot ako, di kita maililibre. Biro ko sa kanya at nakahalokip na ito ngayon. Sinong may sabi sa sa'yo magpapalibre ako? Baka marami akong dolyares, kahit ikaw pa yung ilibre ko eh. Ayaw pa kabog, nabiro pa nito at kapwa na lang kami nagtawanan sa simpleng kalokohan. Pagkatapos sa isipan naming puntahan si Fabian at isama para mag-enjoy naman ito. Alora, Gina, paso kayo. Paanyayan ni Fabian na papagbuksan kami ng pintuan. Baka sa itsura nito na parang may ginagawa. Hindi na Fabian, dito lang kami. Nakakaabala ba namin ikaw? Gusto ka sana namin isama na mag-malling ni Gina eh. Nahihiyang pahayag ko. Tara na Fabian, para masulit naman yung pagpunta ninyo rito. Sayang naman ang araw kung magmumuko ka lang din dyan. Second emotion naman ni Gina. Kung hindi lang, sana ako busy ngayon, I will. Kaso, may virtual meeting kasi kami ngayon ng mga employee ko sa resorte eh. Tapos mamaya naman ng mga kasamahan ko sa race. Pasensya na, Alora. Gina. Napakamot sa batok na sagot pa ni Fabian. Nakokonsensya tuloy ako dahil hindi nito natutukan ngayon ang pagpapatakbo sa resort at pag ensayo para sa racing dahil lang sa kagustuhan nitong tumulong sa akin. Sorry Fabian, kasalanan ko to eh. Kung hindi lang sana kita inabala, nag-aaral lang sambit ko ngunit agad din akong sinaway ni Fabian. Alora, ayos lang. Wala namang problema sa si resorte, eh. May dinidiscuss lang kami para sa expansion. Tsaka next month pa naman ang race competition eh. May maraming araw pa para mag-practice. Mag-enjoy kayo ni Gina doon. Masaya na ako kung magdadala kayo ng pasalubong. Nakangiting tugon nito at nakahinga ako na maluwag kahit pa paano dahil sa naging paliwanag niya. Ilista mo na yung gusto mong pasalubong. Ako nang bahala. Nakangiting saad ko ngunit natawa lamang ito. Salamat pero biro lang. Ingat kayo. See you! Ani Fabian, kaya't napangisi kaming umalis sa Gina. Sa loob ng ilang oras, napakarami namin ginawa ni Gina. Kumain, nag-arcade, namili ng mga healthy products at kung ano-ano pa. Talagang gusto nitong sulitin namin ng oras. At kahit papaano'y panandari ang nawaglit ang bigat na dinadala ko. Bakla, pasok tayo dito. Sambit ni Gina at hinataka ko nito papasok sa loob ng isang butik ng ang mamahaling brand ng bag. Nakakalula ang presyo nito na umaabot ng halos kalahating milyon. Napakamot sa ulo sa Gina habang tinitina ng price tag. Walang hiya. Sa presyo nito ipo pwede na ako magpagawa ng sariling bahay eh. Nakangising bulalas pa niya. Natatawang pinanood ko na lamang siya na abalang-abala sa pamimili pero hindi naman bibili. To be honest, marami akong collection ng mamahaling bag. Halos lahat ng yun mga regalo lamang mula sa mga tita ko, mga babaeng kapatid ni daddy na pawang mga mayayaman. Pagdating kasi sa mamahaling gamit pang pa regalo, eh, hindi talaga nila ako tinitipid. Pambawi man lang daw sa ilang taon na hindi ako nakapiling. Nakatago lang yun sa mga gamit ko dal sa hindi ko hilig ang eh, hindi naman bagay sa simpleng fashion ko. Ako kasi yung babaeng masaya na sa simpleng bagay eh dahil kinalakihan ko na to. nakahalo kip, -kip lang ako nagmamasid kay Gina sa hindi kalayuan na abala sa pag-window shopping na mabosesan ko ang babaeng papasok sa loob. Nako, mami, sinabi mo pa. Hindi dito natapos ang sasabihin dahil sakto namang napalingon ko. Hindi sinasadyang nagpang-abot ang aming mga mata. Napahinto ito sa paghakbang. Nakataas ang isang kilay na tumitig sa akin. You! Baka sa mata niya ang pagkagulat. Kung nabiglaman siya ay mas lalo na ako dahil namukaan ko kaagad yung kasama niya. Napakalakas ng kabog sa dibdib ko dahil sa kaba at nervyos na nararamdaman ko ngayon talagang magkasama pang pa dalawang babaeng pinagpala sa katarayan. Kurot no itong tumingin sa direksyon ko dahil sa naging reaksyon ni Veronica. Wait, I think I've seen you before. Puno ng pagtataka ang mga mata nito na parang inaalala ang lumipas na kahapon. Parang gusto kong tumakbo ngayon din para makaiwas sa presensya ng babaeng to. Ngunit animo na manhid ang aking mga paa at hindi ko malang ito nagawang ihakbang. Kay Veronica pwede pa ako makapagpardagulan, pero hindi sa babaeng kasama niya. Awang amibig ko habang hinihintay nito na muling magsalita. Alright, tama, ikaw nga. Bulalas nito ng tuloy ang makumpirma ang hinala. Puro ng pagtataka ang mga mata ni Veronica. Kinala mo siya, mommy? Hindi makapaniwalang, tanong niya. Mommy, bulong ko sa sarili ko. Tinawag na pa itong mommy. Sa bagay, magiging mami niya na rin to dahil malapit na silang ikasal ni Elias. Hindi ko alam kung bakit masalo nakaramdam ako ng hinagpis sa aking puso. Yes, iha, dating kasambahito ni Elias eh. Mabuti na lamang at naniwala sa akin ng anak ko na paritan ng babaeng to sa trabaho niya. Paliwanag ng mami ni Elias. Haratang lalo naging nagulat si Veronica sa naging pahayag nito. What? Yaya? Oh Oh shit! bulalas pa nito sa sarili. At talatang nabigla at naguguluhan dahil napahawak pa ito sa kanyang sentido. Habang ako naman hindi makapagsalita na nakikinig lamang sa dalawa. Paano ba naman ako makakasingit? Eh silang dalawang nagpapalitan ng dialogo. Gina, nasan ka na ba? Umalis na tayo. Sigaw nang hindi mapakali kong isip. Nanlalamig lalo ang kamay ko sa kaba. By the way, what are you doing here? Namasukan ka bang katulong sa iba? Kasama mo yung amo mo? Nakataas ang kilid, tanong pa ng mommy ni Alias. Grabe, porket napakasimple lamang na suot ko ay napagkamalan akong katulong. Hindi ko tuloy alam kung matatawa ba ako o maiinsulto. Nakaismed naman si Veronica habang nakatingin sa akin mula ulo hanggang paa. Pumasok-pasok ka dito pero mamurahing bag lang sa tiyangge yung afford mo. Hindi ka ba nahihiya? Hello, pang mayaman to. Bawal ang mutsatsang kalad karen dito. Pang isulto ni Veronica na pinaikot-ikot pa ang kanyang eyeballs. Nakakagigil. Ang sarap dukutin. Gusto ko sanang sumagot para may pagtanggol kahit papaano ang sarili ko sa pangmamata ng mga ito. Ngunit nagsalita ang mami ni Alias. Veronica has a point. Bakit di ka nalang magstay sa labas at maghintay? Ang lugar na ito ay nababagay lamang sa mga kagaya namin. Kita mo naman, Walang ibang katulong na rin ito ngayon maliban sa iyo. Pahayag nito na sinangayunan lahat ng sinabi ni Veronica. Nagsama ang parehong mapangmata at matapobre. Hindi na talaga ako magtataka kung bakit magkasundo ang dalawa. Bagay na bagay sila magsama dahil magkaugali. Now, excuse us, dirty woman. You're blocking our way. Nasmirk na sa ni Veronica at binanggap ang balikat ko dahilan para mapaatras ako. Naiwan ako hindi mo lang nadepensahan at naipagtanggol ng sarili. Naikuyom ko ang kamao habang sinusundan tingin ng dalawa. Bahalang araw, ipapamukha ako sa inyong lahat ng mga sinabi ninyo. Magkukulos din muli ang mga landas natin. Bulong ko sa sarili bago tuloy ang nilapitan sa Gina at hinatak na papaalis. Bakla, may nangyari ba? Bakit nagmamadali kang umalis? Nagugulohang tanong ni Gina habang nakasunod sa akin. Pumunta na lang tayo sa ibang store. Mahinahon, ngunit garalgal ang boses na sagot ko. Napainto ako ng hawakan ni Jean ang braso ko. So may nangyari nga? May nang ahoy ba sa'yo doon sa butik? Tara, balikan natin. Seryoso, pero puno ng concern na saan niya. Sa kinilos ko, talagang maghihinala siya. Huminga muna ako ng malalim bago sumagot. Nagkita kami ng mommy ni Alias. Kasama niya pa si Jomaira nang pumasok sila sa butik. May sinabing di maganda tungkol sa akin. Kaya mas maiging umiwas na lang kayo. Emosyonal na pahayag ko at baka sa mukha ni Gina ang pagkairita. Ano? inaya mo lang silang pagsalitaan ka lang kung ano-ano. Tapos ikaw pa itong iiwas? Eh hindi naman nila pag may-ari itong mall para magyabang sila ng gano'n na. Tara na, balikan natin. Sa tono pa lang ng panalilita ni Gina, gigil na gigil na ito. Ako maglalakad na sana siya pabalik ng butik na kinawakan ko ang kanang braso niya para pigilan. Gina, hindi na kailangan. Hayaan mo na sila. Gusto nilang isipin. Total, pagbalik ko ng Cebu, hindi ko nalit makikita mga pagmumuka nila. Pumunta tayo dito para mag-enjoy, hindi para makipag-away. Marahan, ngunit maramdaming pahayag ko. Para namang natauhan si Gina dahil kumalma ito at natahimik. Pasalamat talaga sila, napakabuti mo. Bilib na talaga ako sa iyo, bakla. Napakaganda mo na nga, mapagpakumbaba ka pa. Nag-blush naman ako sa papuri ni Gina. Pero ripot. Biro ko naman sa kanya para matawa ito kahit papaano. I agree. Kasi ko ako'y nasa kalagayan mo, ay, pibili ko yung milyones na bag para mapamukha sa kanila. Salaysay nito na parang hindi malang umepekto sa kanya yung joke ko. Alam mo, mas affected ka pa sa akin eh. Ayaan mo na kasi. Tara na nga. Saad ko, tinawakan ko ng kamay niya para tuluyan na hatakin pa alis. Sumunod nga ito pero hindi naman tumigil sa pagsasalita. Napakamalas ni Elias. Hindi na nga kagandahan yung ugali ng mami niya eh. Mas dala naman yung mapapangasawa niya. Dagdag na bulalas pa ni Gina. Marahan akong tumango bilang ayon Pero dahil pinili niya ang babaeng yon, sana masaya siya sa naging desisyon niya. Elias POV Nasa office ako at abala sa pag-aasikasa ng mga papeles. Nang padabog na pumasok ng pintuan sa Jamaira. Badrip na badrip ang itsura nitong humarap sa akin. What's with that face? Sarikasi kong tanong ko na magkasalubong ang dalawang kilay. Ngunit imbes sagutin ako ay naglakad-lakad ito sa harap ko at habang nakahawak sa kanyang sentido. Ani may may malalim iniisip at di mapakali. That witch. Ano ba talagang meron sa inyo, Elias? Iritabling talong nito. Kumunot ang noo ko sa naging tanong niya kung bakit bigla na lamang tong nangulit tungkol kay babae. Paulit-ulit na lang ba, Jomaira? Hindi ka ba nagsasawa? Galit na sambit ko haba na nakatutok ang mga mata sa ginagawa. Talaga bang hindi ka aamin? Look, kasama ko si Mommy Aurora na pumunta kami ng mall kanina para mag-shopping. Unexpectedly, we saw that witch woman. Kilala siya ni Mommy and si Mommy pa mismo nagsabi sa akin na dating katulong mo yung babae na yon. Naging katulong mo siya pero hindi mo sinasabi sa akin? Why? Mahabang pahayag ni Jamaira. Bakas ang inis sa tono ng pananalita nito. Mahalaga pa bang i ko pa sa'yo ang mga ganyang bagay? That is the past already. Sagot ko at nakalokip-kip na tumingin sa kanya. Hindi ako naniniwalang basta katulong mo lang ang babaeng yon. Una, yung sinabi ni Joros na naging babae mo yon sa bar, tapos sinar mo bilang katulong? Sa tingin mo maniniwala ako? Lumakas na ang tono ng boses ni Jomaira. Umigting na ang tenga ko sa kakulitan nito at kuyom lang kamaong nagsalita. Alam mo bang napapansin ko Napaka-sweet ng bahagi mo sa akin pag nagkikita tayo ng babaeng yon. Tapos kapag wala, you are cold again. Dagdag pang pagdadrama nito. Ano bang gusto mong palabasin? Mas mahalaga pa ba sa iyong nakaraan kaysa mag-focus ka na lamang sa kung anong meron tayo ngayon? You already have me, kaya pwede ba? Tigil na mo na yung babaeng yon. Nagiging paranoid ka na. Hindi yan nakakatulong sa relasyon natin. Mahabang pahayag ko. At para tuloy na siyang manahimik at tumayo na ako. Kunyaring nilalambing to. I kissed her shoulder. Haba na kaya po sa bewang niya, patalikod. Huwag na natin siyang pag-usapan. I don't want to hear anything tungkol sa kanya, Saad ko. Haramdam ko, hindi pa pala totally sa si Jomaira. Humarap to sa akin. Haba na kaya po sang mga kamay sa aking deeg. Ngumiti ito na mapang at nakakagat labi. Okay, naniniwala na ako. I really want you so bad at ayoko may kaagaw sa iyo. Sasagasaan ko lahat ng babaeng magtatangkang agawin ka sa akin. Mababaliw ako kapag nawala ka. I love you so much, sweetheart. Madamdaming sambit ito at mapusok na humalik sa akin mga labi. Alora's POV Bukas na pala ang flight niyo pa uwi ng Cebu. Tapos hindi mo malang kuminisita dito ulit? Magtatampo talaga ako sa iyo. Paglalambeng ni dita MC sa kabilang linya. Dapat hapon na na makauwi kami ni Gina ng hotel. At kakarating lang namin ng sakto't tumawag si Tita MC. Sige po Tita, sasaglit kami dyan. Ayoko kay magtampo eh. Malambing na saad ko at bakas sa boses nito ang saya. Yehey, yeah, ako na bahala sa drinks. Dalhin mo na rin si Gina at 'yung Fabian. See you. Masayang paalam ni Tita bago pinutol ang tawag. Tiringnan ko si Fabian, na abala sa pagkain ng dala naming pasalubong na Korean food. Hindi halata na favorite food niya. Habang si Gina naman nasa katabing upuan ito. Talagang tinutuok ko ang biro ni Fabian kanina na magdala ng pasalubong. Fabian, sama ka sa amin mamaya na Gina ah. Bibisitihan na lang natin si Tita MC Glade sa bar. Hindi naman tayo magtatagal doon lalo na may fight pa tayo bukas. Bahayag ko at wala namang pagkaaninlangan na tumango si Fabian. Nilunok pa nito ang kinain at uminom ng tubig bago sumimangot. Walang problema Alora. Nang makilala ko naman yung malalapit na kaibigan mo dito. Nakangiting saan niya pa? Good. Pwede namang hapon na kayo bumiyahe o pauwi bakla para may time pa kayo magpahinga sakaling namang abutin tayo ng madaling araw. Nakakahalakak na biro ni Gina. Napailing na lamang ako dahil alam kong may laman ang sinabi nito. Tiyak mapapasaba kami sa inuman. Hindi nga ako nagkamali dahil na makapasok kami sa loob ng bar ay agad na kaming isininig si kaso ni Tita MC. Marami pa itong inihandang pagkain at inamin sa table at lahat ng ito, libre niya pa. Dapat, dahil pinagbigyan niyo ko, ayan, want to sawa kayo. Nakangising saad pa ni Tita. Sabi ko na mapapalaban tayo eh. Tura naman ni Gina at nagsimula na maglagay ng alak sa shot glass niya. Napatingin ako sa gawi ni Fabian. Natahimik lang ulit na nagmamasid sa amin. Fabian, Ayos ka lang? Marami-rami ito. Tanong ko sa kanya na ang tinutukoy ay ang maraming bote ng alak sa harapan namin. Don't worry, Alora. Kung hindi ko naman kaya, magsasabi ako eh. Sambit niya at tumungo na lamang ako. Mabilis tumipas ang oras. Hindi namin namamalayan na marami-rami na lang pala aming nainom. Ramdam ko yung hilo sa utak ko ngunit na natili pa rin akong kalmado kagaya ni Fabian. Si Alicia naman lalo lang naging makulit at maingay. Nag-excuse ako sa dalawa para pumunta ng CR. Pagkapasok, agad din akong sumuka. Matagal-tagal na rin kasi since the last time na uminom ako ng ganito karami kaya nanibago ang katawan at sigmura ko. Naghilamos na ako bago lumabas ng CR para naman mahimasmasan kahit papaano. Sumasakit na yung ulo ko at maranako ko napapinto at napapikit habang nasa daanan. At sa hindi nga inaasang pagkakataon, nakabangga ko ang isang matipunong lalaki. Para akong sumigla bigla. Inangat ko mukha para humingi ng paumanhin. Sir, ngunit hindi ko na natapos ang sasabihin ng mamuka na isang napaka-familiar na itsura. Joros Borha? Tanong ko, tinilat ko pa ng malaki ang aking mga mata, making sure na hindi ako nagkakamali. Nakangisi naman akong tiringnan ng lalaki. Hey, Alora, it's been a long time. Kita sa mukha nito ang galak. Nang mapatitig ako sa kanya, ipansin ko. Para nakainom na rin to dahil sa pamumula niya. Kamusta? Tanging na, ko na lamang. I'm God Buti na alala mo pa ako. Saad niya at napakamot pa ito sa kanyang ulo. Paano ba naman kita makakalimutan? E pinsan ka ni Elias. Ano nang ganap? Nakangit yung sambit ko. Dito ba talaga tayo mag-uusap sa daanan? Can we formally talk over the counter? Don't worry, I'm alone paanyaya nito, at di ko alam kung bakit. Pumayag ako sa alok nito. Hindi muna ako bumalik ng table namin. Sinamahan ko sa Joro sa counter booth. Humingi pa to ng karagdagang alak sa waitress. Kinuha nitong isang baso at ibinigay sa akin. So, what's up? How are you with my not-so-close cousin? Nakangising tanong nito pero makahulugan hindi na ako magtataka kung paano nito nalaman ang tungkol sa kunwari ang relasyon namin ni Fabian dahil alam kong close sila ni Elias at malamang nagkukwento si Elias sa kanya. Tumikhim muna ako bago nagsalita. Nagkakilala na ba kay ni Fabian? He is with me. Nasa table 5 kasama din namin si Gina. You can join us if you want para makausap mo naman kahit pa paano yung not so close cousin mo. Sa Salaysay ko habang iniinom ang binigay niyang basa ng alak. Thanks, but I'm okay here. Paalis na rin naman ako eh. Actually, we did not even met even in our childhood but I'm hoping to meet him soon but somewhere formal and private. Not here. Paliwanag ni Joros at naiintindihan ko naman ang nais niya. Anyway, aaten ba kayo sa kasal ni Elias? Pag-iiba nito ng tanong. Umismid lang ako at sarikasi kong umiti. No way. Makakalbuhin ako ng fiancé niyang malisyosa, selosa, matapobre. Whatever you call her. Saad ko na kinabungis niya sa ni Joros. Sa dinami, rami ba naman kasi ng na babae sa mundo? Bakit yung Jumaira na yun pa? Akala ko ba gwapong-gwapo siya sa sarili niya tapos napakayaman pa niya. Kayang-kaya niya makapag-asawa kahit Hollywood celebrity si. Eh. Desmayadong tugon ko. Kung alam mo lang sana yung reasons niya, why he chose to marry Jumaira even if it's against his will. Napaawang ako sa naging sagot ni Joros. Natahimik ako at puno ng katanungan ng aking isip reasons. Hindi ba mahal niya sa Jumaira? Sobrang proud pa nga siya ipangalandakan sa lahat eh. Puno ng kuryosidad na sambit ko. Umiling si Joros. Nilagok pa nito ang hawak niyang alak bago mo rin nagsalita. Ginagawa niya lang ang lahat ng yon for the sake of their company. Nalulong sa kasino yung parents ni Elias at ang masaklap, isinangla nila yung ibang mga properties sa daddy ni Jumaira without Elias' knowledge. Nagkaalaman lang nung time na naniningal lang dad and Jamaira. Pero masyado malaking halaga kaya't nahirapan sila makapagbigay sa palugit na buwan. Tito and tita ha no choice kundi ang kausapin si Elias to marry Jomaira para masave pa nila yung kumpanyang minana pa sa ilang generations ng pamilya Borja. Mahabang paliwanag ni Joros at halos malaglag ang pangako sa mga rebelasyong ito. Hindi ako halos makapaniwala My knees were shaking at parang napakasakit ng dibdib ng mga nalaman ko. Sana walang ibang makakaalam nito, Alora. Aside from our families, ikaw lang sinabihan ko nito. It's a private matter. Alam ko ang lahat sa inyo ni Elias, that's why you deserve to know. Dagdag pa ni Joros. Parang naman head yung bibig ko at hindi man lang ito maibuka para magsalita. One more thing. Also the main reason then kung bakit pumayag si Elias to marry Jamaira, it's because wala na kayong pag-asa magkabalikan. He's happy na masaya ka na kay Fabian kahit na sobrang sakit noon sa part niya. Feeling niya useless siya sa lahat kaya he was triggered to sacrifice his own happiness. Ang huling pahayag na ito ni Joros ang tuluyang nakagimbal sa akin. Naramdaman ko na lang na bumagsak ang katawan ko sa sahig at tinig ko ang pagtawag ng saklolo ni Joros hanggang sa tuluyan ako nawalan ng malay. Bakla, gumising ka na please. Nag-aalala na kami sa iyo. Halos maiyak na si Gina habang niyugug ang balikat ko. Akala siguro nito na nahimatay pa rin ako dahil sa hindi ko pa rin dinidilat ang aking mga mata. Ramdam ko pa kasi yung pananakit ng ulo ko kaya mas komportable ako sa ganito. Marahan ako nagmulat ng mata habang napahawak sa aking sentido. Ouch! Sambit ko at dahan-dahan itong hinidot. Halos sumigaw na si Gina sa sobrang tuwa. Ganon din si Fabian kahit nagbamaneho parang kanina pa ito nagdarasal kung kailan ako magigising. Tsaka ako lang na lulan pala kami ngayon ng sasakyan. Thanks, G. Iced, pinakaba mo kami. Dadalin ka na namin na dapat sa ospital. Parang nabunutan ng tinik na bulala sa si Gina habang nakahawak sa kanyang dibdib. May masakit ba sa'yo, Alora? Kamusta ang pakiramdam mo? Concern namang tanong ni Fabian. Ayos lang naman ako. Medyo makinot lang yung ulo ko. Baka dahil sa nainom ko to. Saad ko at maling inihirig ang ulo sa upuan ng sasakyan. Ano ba kasing nangyari bakla? Nag-usap lang naman daw kay ni Joros tapos nahimatay ka na. Buti na lang hindi tumama yung ulo mo sa sahig, kundi baka na-damage na yung utak mo. Nakakamat sa ulong pahayag ni Gina na parang nanay na sinasabihan ng kanyang makulit na anak. Brain damage agad, Gina? Ang tindi naman nun? Nahilo lang siguro ako dahil sa napakarami yung inom ko. Ayos nang talaga ako kaya wag nyo na ako dalhin sa ospital. Saad ko, habang binubuksan ng bintana ng sasakyan para makalanghap ng sariwang hangin. Sigurado ka, Alora? Baka kasi... Ani Fabian, ngunit di ko na siya pinatapos sa kanyang sasabihin dahil alam ko na ang kasunod nito. Para din siyang sa si Gina, makulit. Huwag na kayong praning, please. Wala akong sakit at walang masakit sa akin. Ayos lang talaga ako. Gusto ko lang na makauwi na tayo't makapagpahinga. Seryosong saad ko at agad naman itong naunawaan ng dalawa dahil di na sila muli pang nangulit. Tahimik lang ako habang binabaybay namin ang daan pero yung isip ko sobrang gulo na ako napapadpad. Hanggang ngayon kasi hindi ako makapaniwala sa mga revelasyon ni Joros. Dahil kung totoo man all this time, si Elias yung sobrang sobrang kaawa-awa dahil bukod sa sinaktan ko na nga at pinagselos, napasubo pa ito sa isang kasal na hindi naman pala totoong ginusto. Huminga ako ng malalim. Malinaw naman sa utak ko ang lahat, ngunit gusto kong kumpirmahin ito. At isang plano ang nabuo sa aking isipan. Tumikhim muna ako bago nagsalita. Siya nga pala, Fabian. Pasensya na pero hindi ako matutuloy sa flight bukas. May mahalaga kasi akong aasikasuhin muna. Sa odgot, nagtakan tumingin sa akin si Fabian sa rear view mirror. Dalaga, Alora? Well, pwede naman kitang samahan muna para sabay na lang tayong umalis after. Pahayag nito at muling itinoon ang mga mata sa pagmamaneho. Hindi na Fabian, I can manage. Isa pa, kailan mo pang asikasuhin ang La Vista. Malapit na rin ang race competition mo. Kailan mo pa mag-ensayo. Napakahalokip-kip na sagot ko. Somehow may katotohanan din naman na sabi ko. Lalapat mukhang napaka-busy na resort ngayon. ayon kay Fabian may ginagawa silang expansion ng resort. Kurot noon namang tumingin sa akin si Gina na kanina pa nakikinig. Mukhang mahalaga nga talaga yan bakla kasi ipagpapaliban mo pa yung flight mo. Tungkol saan ba yan? Ani yung puno ng kuryosidad ang mga mata. Gustohin ko man magsabi sa kanila hindi mo na po pwede. Nangako ko kay Joros sa wala ibang makakaalam lalo na't na to ng pamilya ni na Elias. Tsaka ko nalang ipapaliwanag sa inyong lahat basta napakahalaga nito. Saad ko at kapwa tumango ang dalawa kahit baka sa mga itsura nila ang maraming katanungan. Whatever it is, Alora, I wish you good luck. Tawagan mo na lang ako if you need anything. Sincere na sambit ni Fabian. Na-touch naman ako sa pagiging maalalahanin ito. Since naman hindi ka matutuloy, mag stay ka pa rito sa hotel para may makasama ka. Malalaman ko rin balang araw kung ano yon bakla. Biro ni Gina, ngulit niyakap ko naman ito dahil sa kanyang ipinapakitang malasakit. I can't imagine myself right now. Kung wala kayong dalawa, salamat. Madamdaming pahay ko at niyakap ako pabalik na Gina. Matamis naman ng umiti si Fabian. Isa sa nagbibigay lakas sa akin ay mga totoong kaibigan na kagaya nila na laging nariyan kapag kinakailangan ko. Wala naman akong pamilyang kasama rito. Di naman nila ako iniwan. Elias POV How about this one? Mukhang bagay rin to sa akin. What do you think, sweetheart? Excited na tanong ni Jamaira habang namimili ng design ng kanyang susuotin na wedding gown na gawa pa sa isang pinakasikat na designer sa bansa. This one looks simple and elegant. Bagay din sa ito. Mung ko na kinaningning ng kanyang mga mata. To be honest, si babae ang nasa isipan ko ngayon na nagsusuot ng gown na ito. Perfect na perfect sana sa kanya. If she was only my bride, but she's not. And that damn hurt me even more. Kuminga ako ng malalim. Tinoon ng mga mata kay Jamaira para iwaksi siya sa aking isipan. Seems excellent. May taste ka talaga, sweetheart. Okay. I choose this one because my groom recommended it. Sad ito sa designer na And please choose the best groom suit for my husband, okay? Muling to nito bago lumisa ng designer. Lame akong umismit pagkat sadyang napaka-confident niya na akong tawagin na husband. Nakahawak si Jomaira sa braso ko while leaning her head on my shoulder. Napakatagal pa ng next week. I cannot wait to say I do so I can call you as officially mine. Kung pwede nga ngayon na eh. Malambing na sambit pa nito. Kung siya super excited at di makapaghintay, well, ako wala malang nararamdaman ni katiting nakilig or galak sa puso ko. Sweetheart, sumagot ka naman. You're so silent. Maarte ang pagmamaktol nito na mapansin ang pananahimik ko. Pasensya na, mainiisip lang ako regarding sa business. Pagdadahilan ko pa. Business na naman, napaka-workaholic talaga ng asawa ko. Don't worry about it. For sure, maayos ng lahat so soon. Aniya, at sa pahayag na ito lang ako natuwa, dahil malapit nang maibalik sa amin ang mga kumpanyang naisangla. Alora's POV after ko mai si Fabian sa airport, nagpasya na akong gawin ng unang hakbang para sa plano ko. Hindi ko na dapat ito patagalin, lalo pang at next week ng kasal ni na at Elias. Nagpunta ako sa isang business establishment na pagmamayari ng mga borha, ngunit hindi kay Elias kundi kay Joros. Sadyang sinerge ko pa sa internet kung saan mismo ang exact location ng kanyang opisina. Ko hindi nga lang sana ako nahimatay last time sa bar, Nakuhanan ko na sana siya ng contact number. Ilang minuto lang, mabilis ko rin tong narating. Kagaya ng Borha's Tower ni na Elias, ay matayag rin ang building na pagmamayari ng pamilya ni Joros. After ko magpark na sasakyan, buo ba ako at magalang na binati ang guard na naka-duty. Good morning, sir. Nakangiting turan ko. Yes, ma'am. Good morning. Magarang nasagot naman ito at yumuko pa. Itatanong ko lang kung naka-duty ba ngayon si Mr. Joros Borha? Diretsahang tanong ko at wala nang paligoy-ligoy pa. Yes po ma'am, may appointment po ba kayo? Tanong nito. Um, wala, but I'm his friend. Pwede mo bang tawagan ng kanyang sekretary and just tell her my name? Alora Del Rio. Na pwede makausap si Joros, I will be waiting sa parking area. Thanks. Pahayag ko. Bago nagpaalam dito. Talagang sinadya ko maghintay na lang sa parking area instead na pumasok pa ng building. Mahirap na at maraming mata ang nakatutok. Napaismid na lamang ako ng muli. Naalala ko yung first time na pumasok ako sa Borjas Tower. Tapos pinagchismisan lang ako ng maarteng empleyado dahil sa simpleng suot ko. Hindi mapakaling tinignan ko ang wristwatch ko. Kinakabahan ako at the same time dahil wala pa akong kasiguraduhan. Kung kakausapin na nga ba ako ni Joros? Umaasa na lang ako na sana, oo. Ilang minuto nga rin ako naghintay hanggang sa wakas. Nakita ko rin si Joros. Naglalakad patungo sa direksyon ko. Tina naman natanggal lahat ng kabako sa dibdib. G, masaya ako lumabas ng sasakyan at nagwave sa kanya. Kita ko ang pagbungis niya na makita ako. What's up? Bati nito nang tuluyan na siyang makalapit. Salamat at pinandakan mo ko. Um, can we talk over lunch? Alok ko sa kanya, tinaman to nagdalawang isip na tumangok. Parang alam ko na kung tungkol saan to ah. Well, hindi ka ata pinatulog ng mga sinabi ko. Nakangising saan niya. Namula ang aking pisngi pagkat totoo ito. Paano ba naman ako makakatulog after ng mga nalaman ko? Bukod sa nakokonsensya ako, nag-iisip rin ako ng magandang paraan. Pwede bang kotse ko na lang gamitin natin? Let's go! Ayan ito at agad din akong sumunod. Maarte din tong si Joros eh. Dahil yung dalakong kotse yung hiniram ko lang kay Gina, samantalan yung sa kanya isa sa pinakamahal na brand na sasakyan na nasa market ngayon. Bilib na talaga ako sa mayayamang kagaya nila, Samantalang ako kontento na sa simpleng bagay. Nakaramdam ako ng galak dahil matutupad ko na rin ang aking mga plano sa tulong ni Joros. Alam ko may ideya ka na kung bakit ako nakipag-usap sa'yo. Panimula ako sa usapan namin ni Joros habang hinihiwa ang beefsteak na in-order ko. Agad kasi namin tinungo ang pinakamalapit na mamahaling fast food. Um, yeah. I guess tungkol doon sa mga sinabi ko sa'yo last time about Elias, right? Sagot nito habang pinupunasan ang labi ng tissue. Marahan akong tumungo at tuminto muna sa pagkain bago sumagot. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kailangan kong tulong mo. Diretsya ang sambit ko. Inihinto ni Joris ang pagkain. Ininom muna nito ang baso ng pineapple juice bago sumagot. What kind of help do you need? Seryosong tanong niya habang nakatingin sa akin ng diretsyo. Gusto ko sana makausap si Mr. Smith. Gusto ko malaman kung magkano halagang kailangan niya para maibalik ang kumpanya ni na Elias. Buong loob na pahayag ko na ikinaawang ni Choros. Halos bumilog ang mata nito at di makapaniwala sa sinabi ko. What? Seriously, Alora? Ani yang, puro ang puno ng pagkagulat ng itsura. Matalim ko siyang taringnan. Mukha ba ako nagbibiro? Kunot ang noong tanong ko para ipakita sa kanya na seryoso talaga ako. Umubo pa ito sa pagkabigla. I mean, no offense, but as far as I know, it cost billion. Napailing na sambit niya. Huminga ako na malalim bago marinig salita. Okay, that's not a problem. Then tulungan mo ako makapag-set ng meeting kay Mr. Smith as soon as possible. Tugon ko at awang tumango sa Joros. Hindi man sa makapaniwala pero kita kong pagkistap sa kanyang mga mata. One more thing, Joros. Gusto kong tayong dalawa lang munang nakakaalam nito. Ipangako mo sa akin na kahit ngayon lang, maglilihim ka muna kay Elias. Pakiusap ko sa kanya at marahan siyang tumango. Ngayon mas panatag ang loob kong gagana ang aking mga plano. Aaminin ko, napakalaki ng halagang kakailanganin ko. Pero para matulungan ang lalaking buong puso at bukod tayo kong minamahal, at para mabigyan ng buong pamilya si Baby King, willing akong isugal lahat ng naipon ko. Kasama na rin ang tulong pinansyal na maibibigay sa akin ni Daddy James. Bago pa man ako nagdesisyon, pinaalam ko muna to kay Daddy. At sobrang blessed ko. Dahil kahit may malaking halagang involved, hindi man lamang siya tumutol. As long as it makes us happy daw. Kami ni Baby King, supportado niya ang aking desisyon. Ngayon, buong buo na ito. At walang sino man na makakahadlang. Tumatakbo ang oras at araw at kailangan ko nang maiayos ang lahat bago pa ito mahuli at tuluyang maikasal si Elias kay Jomaira. After namin makapag-usap ni Joros, dumiretso na ako ng mall. I can't believe gumasas ako ng ilang libo just to buy the best casual attire na isusuot ko for meeting one of the country's billionaire. Hindi siya basta-basta tao lang, kaya ayoko na magmukhang cheap sa kanyang harapan. I want to look simple yet classy and elegant because I am dealing business with him. Fit and flare martingale Louis Vuitton dress. Ang pointed toe, pump size shoes. Almost 1 million na. Joke ba to bakla? Nakangangang tanong ni na Gina na halos ayaw kumarap na makita nito Sir receipt ang kabo ang presyo ng binili ko. Napasubo na ako Gina eh. Kailan ko rin magmukhang formal sa harapan ni Mr. Smith? Napakamot sa batok na saan ko. Sa sobrang kuripot mo, gumasas ka ng ganito kalaking halaga? Grabe! Ganun ba yung meeting mo at pati outfit na isusuot mo? Talagang pinag-isipan at ginasasan mo pa? Napailing na tanong nito na hindi pa rin makapaniwala. Marahan lamang akong ngumiti at tumango bilang sagot. Alam ko mayaman ka na eh. Pero hindi ko akalain na katagong level palang yaman mo. Bakla? Well, kung ano man yung purpose mo nito, good luck na lang talaga ang masasabi ko sa'yo. Nalulaman ako sa presyo, alam kong pag nasuot mo to, aangat pang lalo ang ganda mo. Muling saan ni Gina na may kasamang papuri pa. Pagkatapos, iniayos na nito ang mga pinamili ko. Masaya ko itong tinabihan at inakbayan, nang maalala kong may nakalimutan pa pala ako, ang i-makeover ang sarili. Mundikan ko ng makalimutan, Gina. Let's go sa parlor. Akay ko sa kanya at walang pagdadalawang isip siyang sumama. Elias, POV nagpa-out na sana ako sa opisina na biglang pumasok si Jomaira. Medyo nasanay na rin ako sa palaging pagsulpot ng babaeng ito dito. Ngunit laking pagtataka ako kung bakit iba ang bunga dito sa akin. Gayong kadalasan agad tong humahalik o di kaya nakayapos. Ngayon parang dito ito mapakali. You don't believe what I just saw. Napailing na sambit niya na parang may hinahanap sa kanyang cellphone. Kunot na no akong lumapit sa kanya at puno ng pagtataka kung ano ang ibig niyang sabihin. Here! Tingnan mo. Nagmamadali nitong ipinakita sa akin ng tatlong larawan. Kuha ito sa isang sikat at mamahaling fast food chain. Isang babae at lalaki na magkasama sa isang table. Magkalapit ang kanilang mga mukha at parang kailalim ng kanilang pinagsamahan. Nanlaki ang mata ko sa pagkagulat nang makilala mga ito. Hindi ako maaaring magkamali. Halos hindi ko mapigilan ng parang apoy na kumalat sa aking katawan. Dahil ang napatipuso ko'y nag-aalab na rin. Hindi ako makapagsalita. nag ang puso ko. Luba ako na at tapuno ng tensyon ng aking utak. One of my friends sent me this photo. Kumain din sila sa mismong fast food chain at hindi sinasadyang makita yung babaeng haliparot na pinahiya ko sa party at ang pinagtaka nito ay kung bakit niya kasama yung pinsan mo. And according to her, seems like they're dating dahil sobrang sweet daw ng dalawa. Nakasmirk na paliwanag ni Jamaira. Kuyo mang aking kamao nagtatangis ang aking bagang. Hindi ko lubos maunawaan kung bakit magkasama si Nadjoros at si babae. Kailan pa sila naging close? At lalong hindi ako makapaniwala na nagde-date ang dalawa. Paano mangyayari yon? Gayong may Fabian na si babae. Sobrang gulo ng isip ko at puno ito ng maraming katanungan. Joros is my best friend. Bakit wala man lang siyang naikwento sa akin about kay babae? Sigaw na tanong ng aking isip. Bumalik ako ng opo sa swivel chair nang hindi pa rin nagsasalita. Napailing na umupo si sa Jamaira sa sopa na nasa loob ng aking opasina. Hindi na ako magtataka kung pati si Joros papatulan ng babaeng iyon. Paano ba naman mukhang pera, makate at malandi talaga siya? Kawawang Fabian, talagang pinagsabay niya pampinsan at kaibigan mo ha? Sobrang kapal ng pagmumukha. Galit na bulala sa si Jamaira habang ako'y tahimik lamang ngunit nagpupuyos na sa hindi may paliwanag na damdamin. I sighed deeply at pinapakinamdaman ko ang nagwawala akong puso. I have a lot of questions in my head at masasagot lang ito if I will directly confront Choros. Tumayo ako, sinuot ang aking black coat. Send me the pictures now. I need to go somewhere. Bilin ko kay Jamaira at mabilis kong naihakbang aking mga paa para umalis. Sweetheart! Dinig ko pa ang pahabol na tawag sa akin ni Jumaira, ngunit hindi ko na siya binalingan pa at dire-diretso ako naglakad. Sobrang bilis ng aking naging biyahe. At agad akong pumasok sa building na pagmamayari ni Joros. Buti na lang naabutan ko siya at di na ito nakipag... Mabilis ako naglakad hanggang sa narating ko mismong office niya. Hindi na ako kumatok at tuloy-tuloy nang pumasok. Naabutan ko itong nakangiti at may kausap sa cellphone. Puro ng pagtataka ang mata niya na makita ako. He dropped the call when he saw me. Good luck. Bye. Paalam nito sa kanyang kausap sa kabilang linya. Hey dude, what brought you here? Nakakapanibago at at bumisita ka ngayon dito. Nakangising bungad pa nito sa akin. Ngunit seryoso ko lang tong tininan ng walang anumang salita. Hey, don't give me that look. May problema ka ba kaya ka naririto? Sambit ito sa akin. This guy really knows me. Isang titig ko pa lamang alam na nitong may something sa akin. Tumikhim muna ako tumingan ng malalim bago ng salita. Seems like ikaw ang kailangan may ipaliwanag sa akin. Maang maanga na saad ko. Kumunot ang kanyang noo at napailing sa pagtataka. I don't get it. I don't understand dude. What do you mean? Sagot ito na parang wala man lang itinatagong kakaiba. Kinuha ko ang aking cellphone. Pinakita mga litratong sinan sa akin ni Jamaira. Ikaw to, hindi ba? And the girl was Alora. Can you explain this to me? Bakit kayo magkasama? Hindi ko mapigilang tumaas ang tono ng aking pananalita. Baka sa mukha ni Joros ang pagkagulat. Halatang hindi to handa sa kanyang isasagot dahil sa gritong natahimik. One of Jamaira's friend saw the two of you. You are so sweet to each other. Masyado magkalapit pa mga mukha ninyo like you guys were kissing. Are you guys dating? Sarikasi kong tanong ko at gumitin ng mapait. Napaismed si Joros at napailing. Mali ang pagkakaintin din ninyo. Alora and I are just friends. Paliwanag nito na hindi naman ka pa Friends? Kailan pa? And you did not bother to tell me? I thought tayo magkaibigan but you keep secrets like this dude. Now tell me, do you like her? Pinupormahan mo ba siya because I'm getting married at wala na kaming pag-asa? Tinatalo mo pa talaga si Fabian. Ibang klase ka, dude. I just can't believe it. Puro ng paet at hinanakit na bulalas ko. Nilapitan ako ni Joros at tarikasi ko itong umiti. Stop being so judgmental. Balang araw malalaman mo rin ang lahat. I want you to believe and trust my words. Kilala mo ako. Hindi ako gagawa na ikapapahamak mo. Now kung mainit pa rin ang ulo mo at ayaw mo akong paniwalaan, you are free to leave, dude. Sentimento nito bago na unang lumabas sa kanyang opisina. Naiwan akong awang amibig. First time ko narinig si Joros nagarito ganito kaseryoso but still, hindi pa rin nawawala ang magulong kaisipan sa aking utak. Na kahit gusto ko siyang intindihin, wala ako ibang maisip na konkretong dahilan. Sana nga, masagot na ito balang araw. Ayoko magkaroon ng lamat ang pagkakaibigan namin ni Joros. Bulong ko sa sarili. Makalipas ang ilang araw, Elias POV madaling araw pa lang bumiyahin ako pa makarating ng maaga sa isa sa mga private resort namin na nasa Zambales where mom and dad stayed for good pag umuwi sila ng Pilipinas. At paminsan-minsan naman pag lumuluwa si mommy sa Manila, sa bahay ko siya tumutuloy kung sa nandoon din sa Jamaira. Nasa balcony ako ng rest house namin habang tinatanaw ang magandang view ng karagatan nang lapitan ako ni mommy. Here's your coffee, my son. Nakangiti ang binigay nito sa akin ng tinimple niyang coffee. Saktong-sakto kasi ang oras ang dating ko na nasa 6am pa lamang at ramdam ko yung lamig ng hangin na dumadampi sa aking balat. Thanks, Mom. Ginawaran ko siya ng ngiti at saka kinuha ito sa kanya. Bakit hindi mo man lang sinama sa si Jomaira? May pinagkakabalahan ba siya? Sunod-sunod na tanong ni Mommy at tumabay to sa kinauupuan kong bench. Umiling ako pagkat never naman naging busy si Jomaira sa trabaho. Mas abala pa yon sa pagbubantay sa akin araw-araw sa opisina na parang di man lang siya nagsasawa habang ako nauurat na. Ininom ko muna ang tinamplang kape ni mommy bago sa magod. Hindi naman ako magtatagal dito mom. Kinakumusta ko lang kay ni dad. I will bring her next time maybe. Pagdadahilan ko. We are very fine in here. Pagkatapos ng kasal niyo, babalik na rin kami ng states. Ilang araw na lang magiging misis mo na siya. Are you excited? Nakangiting tanong ni Mommy sa akin. Ngunit alam hindi ako makasagot dahil alam kong mau-offend siya if I will tell her the truth. Bubuntong hininga ito bago mali magsalita. Don't worry, son. Matututuhan mo rin mahalin sa Jomaira. Isipin mo na lang na bukod sa mababawi natin ng mga properties, magiging asawa mo rin ang tagapagmana ng isang bilunaryo. Pahayag ni Mommy sabay tapik ng aking braso na parang alam nito ang laman ng aking isip. I hope so, mom. Tipid lamang ang naging sagot ko habang ini-enjoy ang mga mata sa magandang tanawin ng dagat. Then after niyong maikasal, bigyan niyo na rin kami agad ng apo ng daddy mo. Nagkakaedad na kami. Gusto naman namin ng experience maging grandparents. Nasamid ako sa pag-inom ng kape nang marinig ang hiling ni mommy. Bahagi ako na obo na agad naman niya napansin. Dahan-dahan lang sa pag-inom. Masyado yata na pasarap ang timpla ko eh pagbibiro ni mommy and I smiled. But deep inside, ang dami kong gustong sabihin, ngunit hindi pa ito ang tamang panahon. Apo, actually they already have one, yung anak namin ni babae. Yun nga lang kahit pangalan, di ko man lang kilala. At hanggang ngayon ay tinatagong lihim ko pa rin to to protect them. I feel guilty habang tinitingnan si mommy. Sorry mom, but I guess it's not the right time to tell you and dad. Sigaw ng aking isip. Naudlot ang aming pag-uusap nang lapitan kami ni Daddy. Breakfast is ready. Come on, guys. Nakangiting paan niya ay nito na parang inaaya lang kami bilang barkada niya. Well, ito ang isa sa magandang traits ni Dad, yung pagiging cool niya. At sumunod kami ni Mommy na may ngiti sa mga labi. Pagkatapos sa maramdaman ko ang init, naisipan kong marigo sa dagat. Gusto ko magpakasasa dito cause days from now, my life will change and it will never be the same life that I have kasabay ng paghampas ng alon siya namang pagpatak ng aking mga luha hindi ko mapigilan maging emosyonal dahil dito ang buhay na pinangarap ko i know i was so stupid before but once in my life nangarap ako at yun ay ang makasama si babae at ang anak namin for the rest of my life pangarap na hindi na matutupad kailanman i look at heaven napakapayapa ng kulay asul na langit how i wish nakagaya ng langit ay maging payapa rin ang puso ko sir elias Naudlot ang pagmumuni-muni ko, nang tawagin ako ng isang pamilyar na boses. Si Mang Juan pala, isa sa mga pinagkakatiwalaang caretaker dito sa resort. Manong Juan? kamusta po? Magilo na bati ko rito at kinamayan ito nang tuloy ang makalapit. May dala itong mga preskong isda na mukhang bagong huli pa lamang. Sir, mabuti po't napasyal kayo rito. Bihira ko na lang po kasi kayo makita eh. Tamang-tama po itong dala kong isda. Ihawin po natin para sa tanghalian nagagalak na sambit nito. Abala po kasi sa trabaho sa Manila, Manong. Napakaganda pa rin po na resort at salamat po sa walang sawang pag-aalaga dito. Masaya ang turan ko. Talagang bihira lang ako nakakapunta sa mga pagmamayari naming resort kaya dito dahil sa marami akong pinagkakabalahan sa opisina. At totoo ang nagpapasalamat ako sa mga caretaker na walang sawa sa pag-asikaso sa mga resort namin. Walang anuman po sir, Nabalitaan ko po na lalapit ng kasal ninyo. Napakaswerte naman po ng babaeng napapusuan ninyo. Puri pa nito sa akin. Gustohin ko man matuwa, mori ko na namang naalala ang susuungin ko. Ang pakasalan ng babaeng hindi ko naman tunay na minamahal. Mapait akong umite kay Manong Juan. Bata pa lang ako'y malapit na ang ko sa kanya. Dahil binata pa lamang siya'y naninilbihan na siya sa amin. Kaya't alam kong mapapagan ang loob ko kung magkukwento ako at maglalabas ng aking sala o bin. Pero hindi po siya yung pakakasalan ko, Manong. Mapait na saad ko at ramdam ko. May namuuna namang maliit na butil sa aking mga mata. Puno ng pagtataka ang kanyang itsura. Lumapit pa ito sa akin ng bahagya at tinapik ang aking braso. Sir, iisa lang ho ang buhay natin. Kung magpapatali ka ho sa taong hindi mo naman tunay na minamahal, ay parang hinahayaan mo na lang din ang sarili mong maging malungkot habang buhay. Ang pagmamahal parang pangarap lang din yan, sir. Kailangan mong sundan para tuloy na mong mapagtagumpayan. Malalim at mahabang paliwanag ni Manong Juan. Sadyang puno ito ng aral kahit sa napakasimpleng mga salita lamang. Kasi Manong, hindi na po ako yung mahal niya eh. May ibang lalaki na po nagpapasaya sa kanya. Matagal na po siyang sumuko sa akin. Sagot ko sa garalgal na boses. Napayo at napailing na lamang ako sa mapait na katotohanan. Pero hindi din naman dahilan yon para itali at parusahan mong sarili mo. Marami pang dahilan para mabuhay at sumaya, sir. Napatango ako sa sunod niyang sinabi. Hindi ako nagsisi, nagkwento ako sa kanya dahil napakamataling haga niya pagdating sa usaping pag-ibig. At aaminin ko napaisip talaga ako. Juan! Sabay kaming napalingon ni Manong sa direksyon na pinagmula ng boses. Kay Aling Flora pala, ang asawa nitong katiwala din sa resort. Ay, Sir, nariyan po pala kayo. Excuse lang po. Pinapatawag na po ni Mama Aurora si Juan. Yung iihawin daw na isda. Nakangiting tura ni Aling Flora. At agad naman tumayo si Manong Juan. Sir, mauna na ho kami sa inyo. Ianda ko lang po ito para sa pananghalian ninyo. Paalam niya, ngunit tumayo na rin ako. Tutulungan ko na po kayo, Manong. Matagal-tagal na rin na hindi ko nagagawang mag-ihaw ng isda. Bulalas ko at nakangiti akong sumunod sa mag-asawa. Buong hapon kong in-enjoy ang sarili at kahit pa paano, panandali ang nakalimutan ko ang mga bagay na gumugulo sa aking isip at puso. Kasama mga tauhan ng resort, masaya kaming nagtipon-tipon na magring ang aking cellphone. Nang tignan ko ang screen, tumatak ang ni Jomaira. Jomaira calling. Nag-excuse ako sa lahat at sinagot na muna ang tawag. Hello? Tipid na sambit ko. Sweetheart, nami-miss na kita. Umuwi ka na, please bungad na paglalambing nito sa kabilang linya. Yeah, I will. Tomorrow. Walang ganang sagot ko. Anyway, kailangan talaga talagang umuwi dito bukas with tita and tito kasi dad told me na may importanteng meeting na magaganap. Tugon nito sa malamyang boses. Huminga ako na malalim at napaisip. Kung ano naman kayang meeting ang pag-uusapan at kasama na naman ang mga pamilya namin. Is it all about the upcoming wedding? Prangkang tanong ko kay Jamaira. Wala namang nabanggit si dad kung tungkol doon, but maybe yes, also kasi ilang araw na lang ikakasal na tayo. And one more thing, yung venue is sa company namin, 1pm sa mismong office si dad, so I guess baka business related din to. Mahabang salaysay sa Hindi ko alam kung bakit, nakaramdam ako bigla na hindi maipaliwanag na damdamin. Is it because malapit nang maibalik sa amin ang iba sa mga kumpanyang nasangla? Kung ganon, I should be grateful instead. Sweetheart, are you there? Naputo lang kalaliman ng aking pag-iisip na magsalita si Jamaira dahil sa aking pananahimik. Yeah, I heard everything. Okay, tomorrow then. Bye. Tipid na sagot ko. See you. I love you. Ninig ko pang sabi ni Jamaira bago ko tuloy ang binaba nito ng tawag. Bago ko bumalik sa pagtitipon, sinabihan ko muna si Daddy at Mommy tungkol sa tago ni Jamaira for tomorrow. Kinabukasan, Alora's POV. Hindi ko mapigilang humanga sa sarili na matignan ng aking kabuoan sa salamin. Bagay na bagay sa hugis ng aking mukha ang blunt bob hairstyle na ginawa sa akin last time ng baklang parlorista na kinulayan pa niya ng ash gray. Napakaganda rin ang makeup na ginawa ni Gina sa aking mukha. Light and mild lang naman. Simple yet napakaklase na parang kumikinang ng kinang pa. Pagkatapos napatingin naman ako sa saot kong kasing presyo na ng house and lot. I am wearing a Gucci burgundy suit and a crisp white shirt with a burgundy silk tie paired with a Gucci skirt and a white Chanel shoes. For the second time in my life, ay ngayon pa lamang ako gumasas ng ganito kalaking halaga para sa sarili ko. Una yung meeting ko with Mr. Smith and now, ang pinagahandaan ko sa lahat, ang makaharap ang mga taong langaw at basuran tingin sa akin. Napang, napailing sa si Gina habang di magkamayo ang mata sa kakatitig sa akin. Your Highness, baka may iuutos pa po kayo. Nakayo ko at may palukod pang nanalaman na pagbibiro nito. Yung susi na sasakyan ko. Sinakyan ko naman ang trip nito sabay abot nito sa akin ng bagong bili kong Ferrari. Susi ng 458 Italia na nasa 22 million ang kabuang presyo. Hindi ako makapaniwalang may kaibigan akong bilyonary ha. Kaya magpapakaalipin na lang ako mahal kong Reyna. Ayaw pa rin paawat sa biro si Gina. Next time, kumain ka sa tamang oras, ha? Iba pa naman ang tama pag nalilipasan ng gutom. Nakangising ko sa kanya na ikinapout at parang bata. Grabe siya. Humahanga lang eh. Anyway, bakla, naghihintay na si Attorney Monte Carlo sa labas. Saan ni Gina at tumango ako. Si Attorney Monte Carlo ang abogado ang nirekomenda sa akin ni Choros. He's one of the most paid attorneys dahil sa kanyang galing at talino kaya napakaswerte ko. Kinuha ko ng aking LV pouch at nagsimula ng humakbang para umalis. Aalis na ako bakla, bahala ka na rito. Bilin ko sa kanya. At bago pa man ako tumalikod, salitang tumatak sa aking isipan. Good luck bakla, ipakita mo sa kanila you are not the lame Alora del Rio anymore. You are not the fiercer, braver billionaire Alora Bentacourt. Elias POV Ingat ka sa pagmamaneho, son. Maya-maya susunod na rin kami ng daddy mo. Sa office ni Hector lang tayo magkita. Tugon ni mommy pagkatapos akong halikan sa pisngi. I kissed her cheek back at niyakap ko rin si daddy bago tuluyan nagpaalam sa dalawa. Lulan ng aking sasakyan ay bigla na lamang pumasok sa isipan ko ang mga sinabi ni Manong Juan para nag ito sa aking tenga ng paulit-ulit. Kung magpapasubo ako sa kasal, tiyak may hirapan ako makawala knowing Jomaira talagang tototohanin niya ang kanyang mga banta. Pero kung ipagpapatuloy ko ito, kagaya ng sinabi ni Manang Juan, parang hiniyaan ko na lang sarili kong malungkot at pagdusa habang buhay. Ngunit nakasalanin naman sa pagpapakasal ko kay Jomaira ang madali ang pagbawi ko sa mga kumpanya namin. Malalim man naging buntong hininga ko sa sobrang gulo ng aking isipan. Napailing na lang ako habang nakatutok ang mga mata sa tinatahak na daan pabalik ng Maynila. Kung bakit ba naman ngayon pa gumulo ng ganitong utak ko? kung kailan araw na lang ang bibilangin para sa kasalang magaganap. Kahit hindi may tuloy ang kasal, hindi mo rin naman ulit makukuha ang puso ni babae. Malabo na rin matupad ang mga pangarap mo na makasama sila. Sigaw pa yun ang aking utak. Isa pa may issue pa kaming hindi na settle ni Joros. Since my confrontation, hindi na rin tumuling nagparamdam, lalo na kapag pagabagag sa akin. Saglit ko ipinikit ang aking mga mata. At na sana may himalapang mangyari kahit na nakakawala na ng pag-asa ang sitwasyon ko. Para matuon ang atensyon ko sa ibang bagay, pinatugtog ko na lamang ang dalakong speaker para naman makapag-concentrate na sa pagmamaneho, lalo na nga't mahaba pa ang biyahe. Halos apat na oras din ang biyahe ko bago dumating ng Maynila. Dumiretso na ako sa kondo para makapagpahinga saglit. I checked my wristwatch at sakto naman, nasa 11am pa nag-order na lang din ako ng food para sa lunch ko. Pagod ako umupo sa couch na nasa sala na mag ang cellphone ko. Hindi ko pa man nakikita ko sinong tumatawag. Alam ko na, si Jomaira ito. Wala namang ibang nangulit sa akin na halos nalang bantayan ng bawat kilos ko kundi siya lamang. Hindi ko muna sinagot ang tawag nito, ngunit nung maputol, nagring na naman ulit. Ines na kinuha kong cellphone at walang ganang sinagot ito. Hello? Heist, buti lang sinagot mo na. Dumating ka na ba, sweetheart? Saan nito sa kabilang linya? Gusto ko siyang singhalan dahil sa nakakaurat na kakulitan niya, ngunit pinigilan ko lang aking sarili. Kakarating ko pa lamang. Marahang sambit ko. Nice to hear, sweetheart. Pwede mo ba akong masundo mamaya para sabay na tayo? Dito ka na mag-lunch if you want. Paglalambing pa nito. Nag-order na ako ng food for lunch. Let me see kung masusundo kita. May dadaanan pa kasi ako sa office. Pagdadahilan ko, ngunit nagpumilit talaga ito. Mas importante pa ba yon kesa sa akin? Ayaw mo bang makita tayo ni Dad na magkasama? Maarte yung pagtatampo pa nito. Napailig na lamang ko tumingan ng malalim para pakalmay ng sarili sa kadramahan niya. Okay, fine. Susunduin kita after lunch. Walang emosyong sambit ko at rinig ko sa cellphone ang kanyang kasiyahan. Bago ko ito tuluyang pinatayan, nasa po ko na lang ano oh. ko hindi pa nga kami kasal, hinahawakan na lang ako nito sa leeg. Ano pa kaya if we're officially married? Shit, alias. Ines na bulong ko sa sarili. Maya-maya pa ay dabatig ang delivery ng order kong pagkain at agad din akong kumain. At nang matapos, nagpalit lang ako ng formal na suot at tapos siyang umalis na rin. Dahil dadaanan ko pa si Jomaira sa bahay ko. Kinareer niya na ang pamamalagi doon na parang pinaninindigan niya talaga ang papel bilang asawa ko. Makalipas ang halos 30 minutes, mabilis kong narating ang aking bahay. Hindi pa man ako nakakapag-doorbell, ay bumukas na ang gate at nakangiting bumungad sa akin, si Jomaira, na parang kanina pa ako inaabangan. Sweetheart! Nakangising sambit nito, na agad ding pinulupot ang kanyang kamay sa aking braso. To be honest, she looks hot on her black bodycon dress na pinaresa ng kanyang mapupulang labi na animoy parang kontrabida sa isang teleserye. Ngunit ito ay wala kahit anong pilit kong titigan man lamang. Wala akong nararamdaman na espesyal. Ginantihan ko lang ito ng tipid ng ite. Let's go! Akay ko sa kanya na nakahawak pa rin sa akin na parang ayaw na nga akong bitawan. Makalipas ang ilang minuto, agad naman naming narating ang building na isa sa pagmamayari ng mga Smith kung nasa ng ng ama nito na si Mr. Hector Smith. Sobrang tayag din ito na tansya ko o maabot na sa apat na pampalapag. Ang pamilya Smith isa sa mga pinaka-maimpluwensyang pamilya sa larangan ng negosyo. Nagmamayari ng mga laking construction company at supplier din ng mga construction supplies sa iba't ibang panig ng Asia. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit ka nito kaarte at kasosyal si Jumaira. Dahil kagaya ay lumaki din to sa mayamang pamilya. Habang papasok kami sa loob ng building, mas sinigpitan pa nga ni Jomaira ang pagpulupot sa akin na parang pinagmamalaki sa lahat na pagmamayari niya ako. Pansin ko agad na naagaw naming atensyon ng lahat. Good morning po ma'am, Jomaira at Sir Elias. Halos magkaparehong tura ng mga empleyado every time na may nakakasalubong at daraanan kami. May kasama pa itong formal na pagyoko para ipakita ang kanilang paggalang. Ginawaran ko lang sila ng formal ng ite bilang sagot. Habang sa si Jumaira naman, dead malang na parang walang pakialam. Grabe, napakagwapo ni sir. Ngayon ko lang siya nakita ng personal girl. Hindi ko akalaing saksakan siya ng guapo at napaka well formed ng kanyang muscles. Isipin mo na lang kung gigising ka everyday tapos ganyang mukha ang bubungad sa umaga mo. Si Ma'am Jumaira ng pinakamaswerteng babae sa mundo. Hindi nakaligtas sa aking tenga ang bulungan at mahinang hagiki ka ng mga babaeng empleyado habang nakatalikod kami ni Jomaira. Akala ko ako lamang ang nakakarinig, ngunit hindi ko naawat si Jomaira nang lumingon to't naglakad palapit sa direksyon ng mga ito. The three of you, what did you just say? Singhal ni Jomaira sa tatlo na parang bubuga ng apoy sa inis. Napayoko naman ang mga babae na tila ba nanginginig na sa si takot. Stop that, you're making a scene. Mahinang bulong ko para awatin si Jomaira. Ngunit hindi pa rin to nagpapigil. No, sweetheart. Hindi ko pala nagpasin ng ganito kalanding mga empleyado sa opisina ng dad ko. Pinagpapantasan niyo ba yung isip ng asawa ko? Nakataas ang kilay na tanong ni Jamaira. Jeez! Napasa po ako ng noo dahil hindi ko akalain na ganito kalala ang pagiging selosa niya. Hindi naman sumasagot ang tatlo na parang pinipigilan pa ng parang isang mapahikbi. Hindi kayo makasagot dahil totoo. Well, madali akong kausap all of you. Pack your things now, cause you are all fired. Galit na bulala si Jumaira while pointing her fingers to them. Po, ma'am? Ma'am, sorry po. Tanging na isagot na lang ng tatlo at sabay na napahagulhol. Hindi ako makapaniwala na dahil lang sa papuli ng mga ito sa akin ay mawawalan pa sila ng trabaho. Baka sa mukha ng mga ibang empleyado ang labis sa pagkagulat. What are you staring at? Gusto niyo rin masisante? Mulyaw ni Jamaira sa iba pang nakatingin na mga empleyado na agad ding itinoon ang kanilang mga mata sa ginagawa dahil sa kaba at takot. Napailing na lamang ako. Iba talaga ang ugali ng babaeng ito. Mas worse pa sa inaakala ko. Pagkatapos, naglakad na kami papasok sa elevator na parang walang nangyari. That's bad, Chris. You fired them just because pinuri lang nila ako? Kurot noong napailing ako habang tinatanong siya. Why not? Mahirap na't baka akitin ka pa ng mga malalanding yon kapag pumupunta ka rito. Mas maigi na nakakasiguro. Nakasmirk na sagot niya na parang hindi mo na konsensya sa ginawa. Napahawak na lang ako sa aking baba dahil sa labis sa pagkaparanoid sa babaeng ito. Nang makapasok ng elevator ay si Jumaira na rin ang pumindot nito dahil siya nakakaalam kung saan floor ang mismong opisina ng kanyang ama. Sweetheart, si tita at tito ba pupunta na rin? Pag-iiba pa nito sa usapan. Tsaka ko lang din alalang tawagan si na mommy at daddy. Kinawa ko ang aking cellphone at i-denial ang numero ni mommy. Buti na lang na magring ay agad din itong sinagot ni mommy. Hello ma'am. Sambit ko. O iho, nasa na kayo? Nandito na kami sa office ni Hector. Nagulat na sabi ni mommy. Pagkat mas nauna pa silang dumating kaysa sa amin. Bakit na kami ni Jumaira mom? Bulalas ko bago pinuto ng tawag. Nando na raw sa office sa dito Hector, si na mommy at daddy. Tipid na saad ko kay Jamaira at tumangon lamang ito. Ano naman kayang pakulo nitong si Daddy? Aasikasuin ko pa naman mamaya ang rehearsals for our wedding. Ani Jamaira at hindi na lamang ako sumagot. Dahil kahit ako'y wala rin ideya kung para saan talaga ang pagpapatawag ng meeting ng kanyang daddy. Bumukas ang elevator sa ikasampung palapag kung nasa ng office si Mr. Smith. Na makapasok kami sa loob ng office ay bumitiw sa pagkakahawak sa akin si Jomaira para batiin at lapitan ng kanyang daddy. Dad! Masayang bati nito sabay halik sa pisngi ng kanyang ama. I miss you, may uni ka iha? Nakangiting sagot naman ni Mr. Smith. Nilapitan ko rin si na mommy at daddy na nakaupo malapit kay Mr. Smith. Mom! Dad! Sambit ko tumalik sa pisngi ng dalawa. At pagkatapos bumaling ako at yumuko kay Mr. Smith bilang paggalang. Ganon din sa si Jomaira kay na mommy at daddy. Sa loob, anim lamang kami. Si Mr. Smith at ang katabi nitong nakasalamin na lalaki na nasa mid 40 sa tingin ko ay abogado niya. Si Mommy at Daddy at kaming dalawa ni Jumaira. Lalo tuloy ako na curious kung tungkol sa na napag-uusapan ng kami-kami lamang. So, can we start now, Dad? May pupuntahan pa ako mamaya. Paglalambayang ni Jumaira sa ama. Patience, Iha. Napakahalaga ng meeting na ito kaya ako kayo pinapunta. Pasensya na but we need to wait for someone. Sambit Some ng Daddy nito. Actually, mabait si Mr. Smith. Ibang-iba sa pag-uugaling mayroon sa si Jomaira. Marahil naman na siguro nito sa yumaan niyang mommy. Someone? Kapwa kami magkasabay ni Jomaira at kunot ang aking noo sa pagtataka kung sino ang importanteng taong ito. Tiring naman ni mommy ang kanyang wristwatch at nagsalita. 1 p.m. ang usapan, bakit wala pa siya? Nakataas ang kila na tanong nito. Hi, I'm sorry to keep you waiting. Ngunit hindi pa naman nasagot ni Mr. Smith ang tanong ni Mommy. Lahat kami napalingon sa pintuan ng office kung saan nagmula ang boses ng isang babae. Hindi pa man siya tuloy nakakalapit. Halos ayoko nang ipikit ang aking mga mata sa kakatitig sa kanya. Bumilis ang pintig ng aking puso at awang ang aking bibig. Or shall I say that I am in the state of shock? Hindi lang pala ako dahil feeling ko, ganun din na reaksyon ni Mommy at Jomaira na makilalang babaeng tinutukoy ni Mr. Smith. Babae? Hindi makapaniwalang bulalas ko sa labis na pagkagulat. Alora's POV Nasa harap na ako ng building ni Mr. Smith. Nakakalula rin ang laki nito at napahaganda ng disenyo. Hindi maikakailang bilinaryong may-ari. Huminga ako ng malarim para mabawas-bawasan naman kahit pa paano ang kabang nararamdaman ko. Ramgam ko na rin yung pamamawis ng kamay ko. Kaya ko to. Usal ko sa sarili. Pagkatapos ko magpark ng sasakyan, nanalamin muna ako sa rearview mirror para masigurado maayos ang itsura kong haharap sa kanila. Ganda mo, girl! Nakangiting puri ko sa sarili at nang makontento bumaba na rin ako. Sumunod naman sa akin si Attorney Monte Carlo na lang din sa kanyang sasakyan. Are you ready, Miss Bentacourt? Seryosong tanong nito. Kung tutuusin, gwapo itong si Attorney Monte Carlo. Halos kaidaran lang din siya ni Elias. Yun nga lang kung tititigan mo ito'y masyadong seryoso na parang kay mahal bilhin ng kanya mga ngiti. Idagdag pa ang suot itong eyeglasses na parang terror na professor sa isang university. Marahan akong tumango dahil totoong handa na ako. Ilang araw ko ring inaral ang kilos para magmukhang desente at formal. At taglakad na rin kami papasok sa room ng building. Hindi inaasang mapapalingon sa direksyon namin ang halos lahat ng mga empleyadong narilito sa loob. Ayaw ko mang isipin na ganda'ng ganda ako sa sarili kaso sa pinapakita nilang reaksyon ay talagang masasabi kong napahaganda at napakasupesikada ko sa aking pisikal na kabuuan ngayon. Halos ayaw ko kumurap ng kanilang mga mata. Awang lang naman ang kanilang mga bibig at halos mabani ang kanilang leg habang tinitingnan akong naglalakal sa hallway na para red carpet ito sa isang Hollywood event. Tumutugon ako sa isang pormal at madamis na ng ngiti every time may makakasalubong kami ni Attorney Monte Carlo. Grabe, napahaganda niya. Bagong empleyado ba yan dito? Dinig ko ang tanong ng isang babaeng empleyado sa katabi nitong lalaki. Napahaganda nga at mukhang mabait. Feeling ko yung siya yung bisitang hinihintay ni na Mr. Smith. Alam mo namang may mahalagang meeting ngayon ng presidente natin. Sagot naman ito. Nilingon ko mga ito at halatang nahiyasaya at lumuko. Thanks for the compliment. Anong floor yung office ni Mr. Smith? Nakangiting saad ko at nagtanong na rin. Nagangat naman sa na muka at matamis na ngumiti. Kita ko pa ang pagsiko ng lalaki. Sa katabi nitong babae na animoy kinigilig. Habang nakatingin sa akin, sa 10th floor po ma'am, ani at nagpasalamat ako bago kami sumakay na elevator ni Attorney Monte Carlo. Exactly 1pm na, Miss Bentacourt. Tamang-tama lang sa oras ang dating natin. Usal nito habang inaayos ang kanyang necktie. Tinangon ko lamang siya at ginitian bilang sagot. Maya-maya pa'y bumukas ang elevator sa ikasampung palapag. Agad naman makikita ang mismong office ni Mr. Smith dahil sa nakapaskil sa labas ng pintuan nito na Office of the President. Inhale, exhale, inhale, exhale. At nagpakawala ko ng malalim na buntong hininga bago pumasok sa pintuan kasunod si Mr. Monte Carlo. Hi, I'm sorry to keep you waiting. Confident at formal na sambit ko ng tuluyang makapasok sa loob agad nang tumingin ang lahat sa direksyon ko at baka sa kanilang mga muka, ang labis sa pagkagulat. Ang pinakagwapo at pinakamamahal kong Elias, ang matapobreng mami nito at ang bruhang sa si Jomaira. Samantalang nakangiti naman ang putihing ama nito na si Miss Hector. Smith at ang isang foreigner sa tingin ko, daddy naman ni Elias. Ikaw? Umalingaw-ngaw sa loob ng opisina ang patarin na ni Jomaira habang hindi maganda o gaga ang kanyang mga mata sa kakatitig sa akin mula ulo hanggang paa para lang bang gulat na gulat sa aking itsura? Hindi siguro makapaniwala ang bruhang to na afford kong magsuot ng ganito. Bulong ko sa sarili. Calm down, iha. Show some respect. Mahina ang awat ni Mr. Smith sa bruhang anak niya. Umiirap lang ito at hindi sa ngunit batid ko. Sinasakal ako nito sa kanyang isip. Tuloy-tuloy kami naglakad ni Attorney Monte Carlo papalapit sa kanila na nakaupo sa isang malapad na table. Taas na ako akong at hindi man lamang apektado. Sa pagmamaldita ni Jamaira. Oh, ano ba itong nangyayari? Usal ng mami ni Elias at dalabik pa ang kanyang noo dahil sa pagkarito. Maayos akong umupo sa katabi si Atty. Monte Carlo. Gusto kong pa ang pinakamamahal kong si Elias, ngunit ninais kong wag na muna para hindi ako madistract ng presensya niya. Everyone, I would like to meet Miss Alora Bentecourt magalang na pakilala sa akin ni Miss He Hector Smith. You don't need to, do Dad. Kilalang kilala na namin ang babaeng yan. Perhaps kahit magsuot pa yung damit na mamahalin, hindi pa rin mayaalis kung anong klaseng pagkataong meron siya. Ano talaga yung pinunta niyan dito? Ines na bulala sa si Jomaira na nakahalokip-kip pa. Nakaismid lang akong pinakikinggan ang pangmamata ng bruhang ito. Enough for that foul words, Jomaira. I want you to keep your mouth shut up until this meeting ends. Autokrati kong saan ni Mr. Smith sa anak niya na may kasama pang matalim na titig. Napakabait ni Mr. Smith. Kung si napakalayo sa pangit na pag-uugaling mayroon sa si Jomaira. Kung ang pagbabasihan, parang di mag amang dalawa. Napatunayan ko to na kay ako ng lunch meeting sa kanya sa tulong ni Joros. Pero ngayon ramdam ko ang galit ito. Ate pinagpapasalamat ko yun ko kumampi ito sa tama. Fine. Tipid na sagot ni Jomaira na naka-crossed arms pa. Umirap ito habang nakatingin sa akin na masama. Ang sarap dukuti ng mata. Bulong ko sa sarili. Jomaira was right, Hector. kilala namin ang babaeng ito. Naging katulong pa nga ito ng anak ko noon. Isa lang itong musacha na social climber. Second motion naman ng mommy ni Alias habang matari na nakatingin sa akin. Samantalang yung daddy niya na may tahimik lang pero bakas sa mukha ang kalituhan sa mga nangyayari. Isa pa itong mata pobre. sigaw ng aking isip. Tama na mom, you don't know the story behind. Please stop being so judgmental. Awat naman ni Elias sa kanyang mommy at aaminin ko. Nakaramdam ako ng kilig sa pagtatanggol nito. Bueno, para matapos na ito, hindi ko na patatagalin pa. Mr. and Mrs. Borja, Elias Iho, I want you to know na binayaran ni Ms. Bentacourt ang pagkakautang ninyo sa akin kaya binibigay ko na sa kanyang karapatan para sa kumpanya ninyo which means sa kanya na kayo nagkakautang ngayon at hindi na sa akin. Hindi pa man tapos si Mr. Smith sa kanyang sasabihin. Kita ko ng labis sa kalituhan at pagkagulat sa kanilang mga mukha. Awa ang kanilang bibig at ramdam kong napakarami nilang katanungan. Marahan akong sinulya pa ni Elias at nangungusap ang kanyang mga mata na para bang tinatanong nito na Why are you doing this? Pero hindi itong tamang lugar para magpaliwanag ako sa kanya ngayon. Kaya ginantihan ko na lamang siya ng napakatamis ng ite. She also invested 1 billion for Smith's Corporation. So she is our major investor now. Pagpapatuloy ni Mr. Smith. Ngunit hindi na nakapagpigil si Jomaira sa rebelasyon ng kanyang ama. Kaya sumingit ito. That's impossible, Dad. Where did she got that huge amount? Sa pagkakaalam ko, dating pokpok lang yan sa bar at naging kasambahay at parausan lang yan ni Elias noon. Ani at nakataas pa ang mga kilay at pinandilatan ako ng kanyang mga mata na parang walang pakilam sa masasakit na salita na kanyang binitawan. naman ang mommy at daddy ni Elias na so parang hindi makapaniwala magagawa ng kanilang uniko iho. Tumik him si Attorney Monte Carlo at seryoso nagsalita. Magdahan-dahan ka sa panalita mo, Miss Smith. Miss Bentacourt is the heiress of Bentacourt's group of companies. Her dad owned a huge production company in USA at may malaking hasyenda silang pagmamayari sa Visayas. They are the major investor of fruits and vegetables in Western countries. She also invested her money sa mga pribado negosyo ng kanyang mga tita na nagmamayari ng maraming eskwalahan, hospitals at mga department stores. Miss Bentecourt earned a net worth of 300 million a month, kaya hindi imposible ang isang bilyon sa kanya. Hindi na nakapagpigil si Attorney Monte Carlo. Isiniwala din ang source of income ko, Kita ko kung gano'n ang laki ang mga mata ni Jomaira at ng mommy ni Alias. Naka-ismed akong tinignan sila ngayon at para naging tuta dahil sa kahihiyan. This can't be happening, dad. Paghingi na sa klon ni Jomaira sa kanyang ama. Attorney Monte Carlo stated the facts kaya null and void ng kasunduan namin ni Mr. and Mrs. Borja na ipakasal kay ni Elias once na bayaran ng halagang inutang nila mula sa akin. Pahayag ni Mr. Smith at lalong nagdilim ang paningin ni Jumaira. Napatigin ako sa gawin ni Alias. Tila ba hindi makapaniwala sa pangyayari? Ibig sabihin hindi na matutuloy ang kasal? Pasigaw na tanong ni Jamaira na naging hysterical sa bugso ng kanyang emosyon. It is up to you, Alias. Iha, ko itutuloy pa niya kahit bayad ng kanilang pagkakautang. May paliwanag ni Mr. Smith. No, this can't be happening. Tita, tito, papayag na lang ba kayo? nagsusumamong usal ni Jumaira sa mga magulang ni Elias na hindi rin nakaimik sa pagkabigla. Nagmamakaawang lumapit ito kay Elias. Matutuloy pa rin naman ang kasal, right, sweetheart? Garalgal ang boses niya habang nakahawak sa braso ni Elias. Nakaramdam ako ng kapanatagan nang umiling si Elias. I'm sorry. Mahinang sambit ito na halos ikawala ni Jomaira. No. no! No, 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 dad. Please. Why did you do this to me? Why did you let na makuha ang gusto niya? Alam mong si Elias lang lalaking pinangarap kong makasama habang buhay. Pero bakit iniyaan mong mangyari ito? You did not love me, don't you? Kasi ayaw mo kumaking masaya. Bulyaw ni Jamaira sa ama, tuluyin itong napahagulhol ng iyak. Watching her in so much pain, tila ba nakaramdam ako ng awa bilang isang babae? Mapait na umiling si Mr. Smith. I am doing this because I love you so much, iha ayokong dumating sa point na magdusa ka dahil sa sapilitan ng pagpapakasal sa iyo ni Elias. Emosyonal na pahayag pa nito. Tahimik lang ang lahat habang nakikinig sa madamdaming usapan ng mag-ama na para bang nanonood lamang kami na isang teleserye. Hindi yan totoo, Dad. Porket nag-invest sa mabaeng yan, bumigay ka na kaagad. Yung kumpanya mo lang mahal mo at hindi ako. Dagdag pa nito. Pinoprotektahan lamang kita, anak. Hanggang ngayon may sikretong itinatago sa iyo si Elias na pupwedeng ikasira ng buhay mo. Sambit ni Mr. Smith at nagangat naman ang mukha si Elias. Alam ko na alam nito ang tinutukoy ni Mr. Smith. Napatigil naman si Jomaira at puno ng katanungan ang kanyang mga mata na tumingin kay Elias. Right, Elias? Why don't you tell her? Tanong ni Mr. Smith na seryoso nakatingin ng diretsyo kay Elias. Tumingin din sa gawin ni Elias ang mommy at daddy niya na tila ba naguguluhan at nalilitong naghihintay ng sagot mula sa kanilang anak. Tell what? Ano na naman to Elias? Naguguluhan na kami ng dad mo. Napailing na usan ng kanyang mommy. Tumingala si Elias. Tumikim muna to bago confident na nagsalita na ay ng lahat lalo na si Jomaira. We have a baby. Alora's POV. Natahimik ang lahat sa naging revelasyon ni Alias. Bakas ang labis sa pagkagulat sa kanilang naging reaksyon. Nalaki ang mata at ng mami ni Alias ang bibig nito. Samantalang si Jomaira parang nawalan ng lakas at napaupo. Umiling ito at parang hindi makapaniwala. Habang ako, hindi maintindihan. Ang iba't ibang emosyon nararamdaman ko habang ipinagpapatuloy ni Alias ang kanyang salaysay. Five years ago, I got her pregnant kaya ako siya pinatira sa bahay ko. I commanded her to act as my housemaid because it's the only way for me to protect my name and reputation. At tinago ko ito pati sa inyo, mom and dad, because I don't want you to be upset and disappointed with me. Pagpapatuloy ni Alias habang emosyonal ang katingin sa kanyang mga magulang. Aaminin ko, naging duwag ako noon at sobra ako naging insensitive kasi akala yun yun na narapat kong gawin. Na yun yung tama without thinking na yung babaeng sinasaktan ko ay mahal na mahal ko na pala. The moment she left me, doon ko sobra na kung gaano ko pala siya kamahal. Ngayon, nakatitig na naman sa akin si Alias na puno ng pagmamahal. Umagos pa mula sa kanyang mga mata ang maliliit na butil. At ramdam ko kung gaano siya kasensir sa kanyang mga sinabi. Hindi ko mapigilan ang sarili na maging emosyonal habang pinakinggan si Alias. Nang may namaong butil, ay marahan ko itong pinunasan ng tissue. Hindi maaari ito. Shit! This can't be happening. Tuluyan nang tumayo sa si Jomaira at patakbong humakbang para lumabas ng opisina. Jomaira, iha! nag lang tawag ni Mr. Smith sa kanyang anak, ngunit nagtuloy-tuloy lang si Jomaira na parang walang narinig at tinedman ito ang pagtawag ng kanyang ama hanggang sa tuloy na siyang makaalis. Tumayo na rin si Mr. and Mrs. Borha na alatang di makapaniwala sa isiniwalat na rin ng kanilang anak. Desmayadong umiiling ang kanyang mommy. This is insane. Bulalas nito habang nakahawak sa kanyang ulo na animoy sumasakit. I think we should talk about it privately, my son. Marahang tugon ng kanyang ama. Alam ko na intindihan nito ang mga nangyayari at hindi na rin napigilan ni Elias ng huwakbang ang mga ito para umalis kasunod ni Jamaira. Naiwan kaming walaman man lang magawa para tutulan sila sa kanilang pag-alis. Bakas ang lungkot sa mga mata ni Mr. Smith habang nakatingin sa amin. I'm sorry, sir. I apologize sa nangyari, lalo na po sa naging reaksyon ng anak ninyo. Sincere na sambit ko dahil sa ramdam ko, yung bigat ng loob ni Mr. Smith. It's okay, Mr. Bentacourt. Ako na ang bahalang kumausap sa unikaiha ko. Maayos namin din to. Marahang pahayag nito, despite sa mga nangyayari. Napaka-professional niyang tao, and I salute him. Tito, sana mapatawad mo ako. Naipit lang ako sa sitwasyon, kaya ako pumayag sa kasunduan niya ni mommy. Hindi pa man tapos si Elias sa kanyang sasabihin. Tumango na si Mr. Smith at mabait na ngumiti. Alam ko, iho, kaya naiintindihan kita. Nung una, pumayag lang naman ako alang-alang sa hiling ni Jomaira. Ngunit nagbagong isip ng magkausap kami ni Miss Bentacourt. Lalo na nang pinagtapat niya sa akin na may anak kayo. Paliwanag nito na halatang ikinaliwanag ng mukha ni Elias. Maraming salamat po, tito. Saad ni alias at lumapit siya kay Mr. Smith at niyakap niya ito. Tinapik naman siya ni Mr. Smith bago formal na bumaling sa akin. Kung ano man ang magiging plano ninyo, I wish you well. At huwag kang mag-alala, Miss Pentacourt I assure you na hindi mo pagsisisihan ang pag-invest mo sa kumpanya ko. Labas ang personal issue ninyo ng anak ko sa negosyo natin. Tugon nito at panatag akong tumango. Anyway, Mr. Smith, I need you to sign these important documents. Tumayo naman si Attorney Monte Carlo at lumapit kay Mr. Smith at sa katabi nitong abogado niya na kanina pang tahimik. Abala nag-uusap ang dalawa habang kami naman ni Elias nakatitig sa isa't isa. Batid ko ang maraming katanungan sa kanya mga mata at tanda akong sagutin lahat ng ito ng purong katotohanan. Gustong gusto ko na rin siyang yakapin na napakahigpit. Excuse me, Tito. Pwede na ba kaming umalis ni Miss Bentacourt? At na makapag-usap kami ng masensinan, singit ni Elias. Mukhang kagaya ko hindi na rin ito makapaghintay. Sure, iho. Good luck. Tugon ni Mr. Smith. At marahang nakangiti habang abala ang dalawang abogado. At para nawalan ako ng lakas, ang bigla na lamang hinawakan ni Elias sa mga kamay ko. At mabilis tong hinila papaalis ng opisina. Nakikiliti ang puso ko habang dinaraman nito ang mainit niyang palad na nakadaop sa aking kamay. Walang kahit anong salitang binigkas si Elia saba nakasakay kami sa elevator hanggang sa naglakad kami sa kabaan ng hallway. Batid kong maraming mga matang nagmamasid at puno ng pagtataka na kung bakit magkakahawa kami naming na lumabas ng building. Ngunit kapwa kami walang pakialam sa kung iisipin ng mga ito. Na makarating kami sa parking area sakalang tipid na nagsalita si Elias. Your car or mine? Seryoso ang kanyang itsura habang nakatitig sa akin na naghihintay na magiging sagot ko. You decide. Tipid lang din ang naging sagot ko. Madali naman siyang kinausap dahil agad din naman namin pinuntahan ang nakaparada niyang classic model ng Bentley na isa sa pinakamahal na sasakyan na nasa market ngayon. Naisipan kong i-text na lang sa Gina mamaya para siya nang kumuha sa iniwan kong sasakyan. Pinagbuksan pa ako ng pintuan ni Elias na animoy alagang-alaga. At pagkatapos ito makapasok, pinaharunot na ang kanyang sasakyan paalis. Will you come with me? If I want to take you somewhere private, we need to talk. Marahang saan niya habang nakafocus sa mga mata sa pagmamaneho. Take me anywhere you want. I'll come with you. Walang pagdadalawang isip na sagot ko at pansin ko ang lihim na pagkistap ng kanyang mga mata at nakakaakit ng ngiti. Nagtaka ko ng bigla na lamang nitong inihinto ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Nilapit itong kanyang mukha sa akin at nagkatitigan kami habang malambing ito nagsasalita. I am dying to kiss you right now. Pero marami ka pang kailangan sa akin, Mr. Spentacourt. Puno ng emosyon ang kanyang pagkakasabi habang nakatitig sa akin. Sa lapit ng aming mukha na halos isang dangkal na lamang ang layo, amoy na amoy ko nakakatulong bango nang hininga nitong sagana sa mouthwash. Idagdag pa mamahalin niyang pabangon na nakakaadik sa ilong tanging paglunok lamang ng laway ang naisagot ko. Lalo pa na marahan itong hinapos ang aking mukha bago muling pinandarang sa sasakyan papaalis. Ramdam ko ang sobrang pamumula ng aking pisngi kaya at lihim kong natapik ang sarili. Mayamiya pa inabot ito ang kanyang cellphone at may i-denial ng numero. Magandang hapon po, manang goring. Mahikisuyo po sana ako na magluto kayo ng masarap na seafoods ngayon. Papunta na po kasi kami ng bisita ko eh. Maraming salamat po. Magara na pakiusap nito sa kanyang kausap sa kabilang linya. Feeling ko isa yon sa kanyang mga katiwala. Dadalin kita sa rest house namin sa Tagaytay. At since you agreed a while ago, there's no turning back, Miss Bentacourt. Mapanokso ang naging ngiti nito sa rearview mirror. Kinilig na naman ng maharot kong puso. I meant what I said, Mr. Borja. Ganting ngiti ko sa kanya na kinakislap ng kanyang mga mata. Hindi ko alintana ang mahigit dalawang oras na biyahe dahil sa magandang view na aming nadaraanan. Sinamahan para napakakul -cool ni music na pinatugtog ni Elias sa kanyang speaker. Talagang nakaka-good vibes at hindi mo ramdam ang mahabang biyahe. Natigil lang ako sa pagmumuni-muni nang marahang tinapik ni Elias ang aking braso pagkatapos itong huminto. We're here! Nakangiti ang nito sa akin. Kinilig na naman ang puso ko sa sobrang kagapuhan niya na hindi nakakasawa. Pagbaba namin bumungad sa akin na napahan ng view na mapapawaw ka na lamang talaga. Lalo ng overlooking nito na makikita ang hugis at ganda ng bulkang taal. Napahaganda pa ng paligid na pinapaligid ng maliliit na puno at mga halaman at bulaklak na nakatrim na halatang alagang-alaga. Malaki at malawak ang bahay na gawa sa native yet modernized design. May ilang materyales na nagawa sa kawayan habang iba na may makabago na gaya nangyari sa marmol at tiles. Napakalamig at sariwa pa ng hangin na marinig mo pa ang huni ng mga ibon. Kay sarap sa pakiramdam. Sinilubong agad kami na mag-asawa. Nasa tingin ko ay ang kausap ni Elias kanina. Mukhang sila ang katiwala at nangangalaga nitong rest house. Magandang hapon po, Sir Elias. Sa'yo rin po, ma'am. Magalang na bati ng dalawa na magkasabay pa talaga. Magandang hapon din po, manang. Nakangiting bati naman ni Elias. Magandang hapon din po sa inyo. Sambit ko at gumitin ng matamis. Sir, malinis sa po buong bahay dahil araw-araw po naman itong nililinisan. May mga malinis po na masusuot ko sakaling kailangan ninyong magpalit. May nakanda na rin pong sugpo, alimango at preskong isda para po sa inyong hapunan. Kung may kailangan po kayo, tawagin mo lamang po kami ni Doming. Tutuloy na po kami sir. Maiwan na po namin kayo. Saad ng katiwalang babae. Bilib din naman ako sa napakabilis na kilos sa mag-asawa. Sige po, Manong. Maraming maraming salamat po ulit. Tura ni Elias at paidinukot itong pera sa kanyang wallet at tinabot ito sa mag-asawa. Nagulat naman ang dalawa. Napalaki naman po nito, sir. Para saan po ito? Nagtatakang tanong naman ng dalawa ng katiwalang lalaki. Para po sa inyo iyan. At eto po ang limang libo. Kayo na po ang bahalang mamili ng groceries at iba mga pagkain para sa ilang araw na pamamalagi namin dito. Usal ni Elias at ako na may nagtataka dahil sa sinabi nitong maglalagay kami na ilang araw dito. Sige po sir, kami na po ni Goring ang bahala. Maraming salamat po uli. Masayang sambit ni Manong. Kami ay lalakad na rin sir. Maraming salamat po ulit. Ani Manang Goring bago tuloy ang lumisan ang dalawa. Masaya at nakangiti kaming pumasok ni Elias sa loob ko maganda ang disenyo nito sa labas ay mas naranaw sa loob. May mga kagamitan nitong yari sa native na bamboo na siyang nakadagdag ng attraction dito. Matagal na itong rest house namin. Bihira lang din namin itong mapuntahan kaya sinama ng Goring at manang Doming ang sinuswelduhan namin para mamahala dito. Basag ni Elias sa katahimikan. Parang alam nito ang nasa isipan ko kaya kusa ito nagpaliwanag kahit wala naman akong tinatanong. Napakaganda kaya dito. Nakaka-refresh ng utak. Buti dito mo ako naisipang dalhin ngayon. Saad ko naman habang manghang anililibot ang mga mata. Well, ito lang din naman kasi. Ang pinakamalapit na private property natin kung saan masasolo kita. Ngumiti na naman to na mapanokso na nakakapukaw sa pagkababae ko. Inismeran ko ito na siyang ikinangisi niya. Anyway, if gusto mong magpalit, kumuha ka na na magsusot mo sa kabinet. Sinadya talaga namin mag-prepare ng maraming bagong gamit dahil may mga biglaang ang bakasyon na nagaganap kagaya nito. Pahayag ni Elias at tumango ako. Magtatagal ba tayo dito? Pag-iiba ko ng usapan dahil sa narinig kong sinabi niya kanina. Depende, pero kung ako ang papipiliin, gusto ko pang tumira dito at pang habang buhay kasama kita. Kayo ng baby natin. Natahimik naman ako sa naging banat niya at hindi ko inaasahan ang sunod niyang ginawa. Kinabig ako nito palapit sa kanya inilapit ang kanyang mukha sa akin haba mahinang bumulong. I want that kissable lips to be mine right now. Close your eyes if you say yes and just say no if you don't want me to do it. Nakakaakit niyang sabi na nakakakaliti sa pakiramdam. Ramdam ko na ang pag-iinit ng kalamnan ko. Ginantihan ko lang din siya na nakakaaliw ng ite bago sumagod. Kiss me now, Mr. Borja. At tuluyan kong ipinikit ang aking mga mata. Naramdaman ko na lang ang mapusok ngunit puno ng pagmamahal na halik nito sa akin. Alora's POV Ramdam ko sa hagod ng kanyang mga halik kung gaano siya nanabik sa akin. Halik na naguumapaw sa damdamin at napaka-passionate at halos mababaliw na ako. Habang ang mga kamay marang nakaplos sa aking buhok at likuran. Na ako naman ang kumilos at ginantihan siya ng mas maalam na halik, ay bigla na lamang siyang napahinto at humiwalay. Walang anumang salita, niyakap niya ako na napakahigpit habang marang hinahalika ng aking ulo. Nakukulong ako sa kanyang matibo ng mga bisig at ramdam kong napaka-safe ko dito. Napapikit ako sa napakasarap na feeling at gumanti rin ang yakap sa kanya na puno ng pagmamahal. Yung kahit yakap lang ay mararamdaman mo ng labis sa pagmamahal at kaligayahan namin sa piling ng isa't isa. Dinig na ko ang di magkamayo na pagtibok ng kanyang puso habang pinapakiramdaman ko rin ng pagwala ng sa akin. Mahigit limang taon ako naghintay na mangyari ito at ngayon isusumpa akong hindi ko na siya kailanman pakakawalan. Kapwa namin inamnam, naman damdamin at pagkasabik sa isa't isa. Saglit na katahimikan ng namayani bago niya ito binasag. Hindi ako makapaniwala na nangyayari ito ngayon. Feeling ko'y nananaginip lamang ako. Pero gaya nga na sinabi ko kanina, Marami ka pang kailangan linawin sa akin. Why are you doing this kahit na magrelasyon na kay ni Fabian? Seryoso niyang sambit at sa tono nito, puro ng katalungan at pagtataka. Kumalas ako sa pagkakayakap sa kanya. Inawa ka ng kanyang dalawang pisngi habang madamdamin na katingin sa kanyang mapupungay na mga mata. Gusto ko nang ipaliwanag sa kanya ang lahat at handang-handa na ako. Ang totoo'y wala talagang namamagitan sa amin ni Fabian. Noong time na sinagot ko siya ay talagang sinadya ko yun na makita kita. Gusto kong marinig mismo ng dalawang tenga mo para masaktan ka. Sambit ko na kinakarap ng kanyang noo at magkasalubong pa ang kanyang mga kilay. Hindi mo lang ako basta sinaktan kundi sobra mo akong sinaktan. Alam mo bang para ako mababaliw sa selos noon? Halos hindi ko kinaya yun dahil akala ko talaga'y totoong mahal mo na siya at nagmamahalan kayong dalawa. DNA na diin ang kanyang pagkakasabi na animoy napakalaki ng kanyang pagtatampo. Nakahalakip-kip na siya ngayon habang mariin na nakatingin sa akin. Bakit ganyan ka makatingin? Wala ka na namang dapat ipag-alala dahil napaka-selfless ng kapatid mo. Alam mo bang ba pililiwanag niya sa akin lahat kaya kita sinundan dito? Siya ang nag-joke sa akin sa ka dahil ang sabi mo nga, aalis ka na papuntang US. Dagdag na paliwanag ko. At ngayon mukha na bunutan na to ng tinik dahil lumiwanag na ang mukha nito. Pero pagpunta ko dito, ako naman ang sinaktan mo. Ilang beses ako nag-attempt na kausapin ka, ngunit lagi akong bigo. Hanggang sa nabanggit na itsoserang yaya ni Jomaira na may event kayo sa hotel. Nagmamadali pa akong pumunta noon pero laking gulat ko no engagement party niyo pala ni Jomaira yon. Saad ko at ngayon ako naman na nakanguso na ang muling maalala kung gano'n siya kasweet kay Jomaira noon. Lumapit siya at ng tungki ng ilong ko bago nagsalita. Napakakit mo kapag nagsiselos ka. Palabas ko lang naman lahat ng yon. Aaminin ko, bibigay na talaga dapat ako dahil isip ko. Wala na rin namang say-say ang buhay ko dahil nga ayaw mo na sa akin. Napakabilis mo naman mag-give up. Ako nga kahit alam kong engage ka na, pinapunta ka pa si Fabian dito para makahingi ng tulong na lapitan ka at kausapin. Kung bakit napakabiglaan ang kasalan ninyo gayong ilang araw palang lumipas simula na sinabi mong mahal mo ko. Nakataas ang kilay na pahayag ko. Pinapunta? Actually, nakita ko kay ni Fabian before na magkasamang kumain sa isang restaurant malapit sa airport. Kaya ako kayo sinusunda nun. Naalala ko pa sobrang nabadre pa ko nun kasi magkasama rin kayong pumasok ng hotel. Pahayag niya na naka pa. Ako naman ngayon ang nagulat dahil hindi ko man lang namalay na nakita niya pala kami magkasama dati. Talaga? What a small world. Anyway, sa isang hotel kami pumasok. But we stayed in different rooms, kaya safe ako sa kung ano man ang iniisip mo dyan. Turan ko na parang gusto ng matawa sa napakakit niyang reaksyon na halata naman nagsiselos. Ngunit agad din naman itong napalitan na matamis ng ite, nang marinig niya ang paliwanag ko. Good to hear, but honestly, I want to thank him. Babawi na lang ako sa kanya soon, pero may isa pa akong kailangan itanong. What about Joros? nakita kayo na isa sa mga kaibigan ni Zumaira na magkasamang kumain sa isang restaurant at napakasweet nyo paraw sa isa't isa. Sarigosong tanong nito na ikinahalak ako. Grabe naman yan. Feeling ko tuloy para akong artista dahil sa dami na naglabas ang isyo na wala namang katuturan. Magkasama kaming kumain but never kami naging sweet. Napairing na sambit ko. Pero bakit nga kayo nagkita at nagkasama? Kailan pa kayo naging magkaibigan? Close ba kayo? Bakit di ko alam? Sunod-sunod na tanong pa ni Elias na halatang nagtatampo pa dahil feeling ay pinaglilihiman siya. Huminga ako ng malalim bago nagpatuloy sa aking salaysay. To make the story short, actually coincidence lang naman na magkita kami sa night part nagkausap. Siya lang naman ang na nagpaliwanag sa akin kung bakit mapakakasalan sa Jomaira. Siya ang gumawa ng paraan para makausap ko si Mr. Smith. Siya rin ang nagbigay ng na magaling na abogado para maasikasa ko agad ang babayaran kong utang ninyo mahabang paliwanag ko na ikinaawang ni Elias. Parang hindi siya makapaniwala. Nasa po niya ang noo at napapikit. Malalim ang pinakawalan niyang buntong hininga bago nagsalita. What the... Kailangan ko palang humingi ng tawad sa kanya. I'm sorry. Pinagdudahan ko kayo. Parang nahihiya nitong turan. Kumunot naman ang noo kong nakaismid. Ganoon naman talagang tingin mo sa akin eh. Na lahat talang ata ng lalaki papatulan ko. Kunyaring pagtatampo ko. Muri itong inilapit ang kanyang mukha at tinilikan ako ulit ng marahan sa labi. I love you so, so much. Puro ng pagmamahal na sambit niya. Abot lang itang pasasalamat ko sa iyo dahil hindi mo rin ako sinukuan. You even risk your huge amount of finances just to save me. Maluhaluhan itong pagpapatuloy. Of course, ganoon kita kamahal, Mr. Elias Borha Magmula pa noon kahit napakayabang mo. napaka -arugante. Napaka-judgmental. napaka strictot lahat ng yata na napaka. Pero labis kitang minamahal hanggang ngayon at hindi ako magkasawang mahalin ka pa sa hinaharap. Puno ng pagmamahal ko rin sabi na may kasama pang pangisi pang dahil naka-smid naman ito. Am I really that kind of man? But I guess that makes you fall in love with me. I love you so much. Woman, mula nung cheap ka pa. Ano yung nakangiti. Ako naman ngayon ang nagpaut. Inilapit itong ang kanyang muka at muli, naglapat ang aming mga labi. Marahan, mapusok, puno ng pagmamahal. Kapwa kami natigil ng biglang kumalam ang aming mga sikmura. Tawang-tawa siya sa naging tunog nito. Sorry, sa sobrang excited ko para sa meeting kanina eh, kumain lang ako ng konti. Nahihiya akong sambit na napakamot pa sa ulo. Maluhaloha ang mata ni Elias sa kakatawa. Wala ka talagang pagbabago. Buti nilang maaga nakapagluto si Namanang at Manong. Magbihis na muna tayo at saka tayo kumain. Masaya ang tugon ni Elias at nakangiti akong sumunod. Jomaira's POV No, no, no! Panay ang sigaw ko sa loob ng manson habang tinatapon ng mga babasaging bagay na mahawakan ng aking kamay. Hindi ko na makontrol ang sarili sa labas sa pagkapuot sa walang hiyang babaeng noon. Napatidadi ko't ang kumpanya ginamit niya para makuha sa akin si Elias. Ma'am Jomaira, tama na po. Halos na ubos yung napamamahaling frames at vases, ma'am. nag awat sa akin ng mayordoma ng manson. Galit akong bumaling sa kanya at sinisigawan ito. Sino ka? Para utusan ako sa sariling pamamahay ko? Kung mahal mo pa yung trabaho mo, wag na wag mo akong pakikialaman. Get out of my sight or else I'm gonna fire you. Bulyaw ko sa makulit na matanda. Nagmamadali naman siyang umalis na halos maiyak na sa takot. Hindi ko mapigilang nagpalakad-lakad sa malawak na sala habang nakahawak sa aking sumasakit na sentido. Hindi ito maaari. Akala siguro ng babaeng ang may iisahan niya ako. Pwes, nagkakamali siya. Hindi ko hayaang maging masaya silang dalawa ni Elias. Samantalang ako na iwang talunan at nagdurusa. Sigaw ng aking nagwawalang isip. Nagsindi ako ng sigarilyo. Dinay lang numero ng aking pinsa na si Brenda. Hello, cuz. Napatawag ka. Bati dito sa kabilang linya pwede ba akong magbakasyon dyan for the meantime? Parang sasabog na yung utak ko ngayon. Madamdamin kong turan. Bakas sa pagkabigla sa tora ng kanyang boses. What's wrong? May nangyari ba? Magbabakasyon ka dito, hindi ba ilang araw lang kasal mo na? Sunod-sunod na tanong niya. I have no time right now to explain at baka maabutan ako ni daddy. Diyan lang tayo mag-usap. Bye. Saad ko at nagmamadaling umakit sa aking kwarto para mag-impake aking mga dadalhin na gamit. Ano? Nagawa ni Tito Hector yon. Shit! Umalingaw nga ang boses ni Brittany sa loob ng kondo nito. Matapos kong sabihin sa kanya ang lahat, desmayado itong napahawak sa kanyang ulo. Hindi ko nga alam ko anong pinakain ng babae yon kay daddy at napapag niyang bayaran ng na nakasanglang property si na Elias. Kaya eto't pinaasa lang ko ng walang hilang Elias at di na itutuloy ang kasal. Nakahalokip-kip kong sagot habang pinupunasan ang maliit na butil sa aking mga mata. Napakalakas ang loob ng babae ng namang agaw. Lalo yung pinapakulong dugo ko. Hindi ko pa naman nakakalimutan na atras niya sa akin doon sa party mo. Sinabihan na kita, di ba? You should be careful sa kanya kasi itsura pa lang noon. Lalam pa lang pa lang. Pero dakilang malandi at mga agaw. Dapat kasi nagdobli ingat kay eh. Ines sa sabi ni Britney sabay buga ng usok galing sa sigarilyo nito. Bakit? Akala ba nila? Cause? Basala lang ako susuko? suko? Hell no! papalamigin ko nga lang ang sitwasyon. Haayuan ko muna silang maging masaya ngayon. Nam naman nila ang kanilang oras na magkasama dahil gagawa ko ng paraan para muling mapasa akin si Elias. Nagigigil na bahayag ko. Pumalakpak naman si Brittany na parang gustong gusto yung bala ko. Brilliant idea, cuz. Don't worry, I will help you. Kung hindi natin papabagsak ang hampas lupang yun dahil sa yaman niya, kukunin natin ang lalaking kanyang pinakamamahal anne ni na ise, At ngayong masalo ako naging jasidido sa aking plano dahil hindi ako nag-iisa. Elias and Alora's Moment of Truth. Note. Alora's POV. Napakasarap naman ang luto ni Manang Goring. Hindi ko tuloy rin napigilang lumamon ng marami. Lalo na nga't matagal-tagal na rin akong hindi nakakain ng seafoods. Nakangising sambit ko pagkatapos namin kumain ni Elias. It's okay. Thin, fat, sexy. No matter what figure do you have. I still love you just the way you are. Banat naman ni Elias na nakangiti ng ubod damis habang abala sa pagliligpit ng pinagkainan namin. Ang totoo hindi ko mapigilang ang kiligin, ngunit inirapan ko naman siya nang maalala ko ang lambingan nila ni Jomaira. Talaga lang ha? Si Jomaira din bang inaasahan mo ng ganyan? Nakahalokip-kip na tanong ko sa kanya habang hinahayaan lamang siya magligpit. Nag-insist kasi siya kanina na siya nang na bahala dahil gusto niya raw akong pagsalbihan. Kaya kinarear ko muna maging prinsesa ngayon. Kumunot naman ang kanyang noon na bumaling sa akin. Bakit naman nasali si Jumaira sa isipan? Nakailing na tanong niya. Naisip ko lang, napaka-sweet niyo kaya sa isa't isa. lalo na ng engagement party ninyo. May pahawak-hawak ka pa sa bewang niya. Tapos, Napakapusok pa ng paghahalikan ninyo as in torin kissing, kagaya na sa mga Mexican movies na gustong gusto mo naman. Nakasimangot kong sambit at nakataas pa ang isang kilay. Nilapitan ako ni Elias at kinurot ang aking pisngi. Are you jealous, my woman? Nakangising talong nito na parang ang saya-saya pa niya sa naging reaksyon ko. Tiringnan ko naman sana masama. Masisisi mo ba ako? Laking gulat ko na lang nang bigla niya akong binuhat at pinaupo sa mesa. I felt sorry for Jomaira cause I know I was a great pretender kapag nasa harapan kami na maraming tao. But I will assure you one thing. Never kang nawala at napalitan sa puso ko. You're the only woman I'm crazily in love with. Ikaw at ikaw lang nakapagpapabago ng pananaw ko. Nang maling prinsipyo at ko kaya ikaw lang ang mamahalin ko at wala nang iba. I love you so much. Puro ng pagmamahal na sambit ni Alias habang nakahawak sa akin pisngi at nakatitig sa akin mga mata. Hindi ko napigilan ang pantulo ng maliliit na butil sa akin mga mata. Hindi dahil sa sakit, kundi sa labis sa kasiyahan. Simulat sa Paul na minahal ko si Elias, ngayon lang napanatag ang loob ko. Nang ganito, dalramdam ng puso kong katotohanan sa bawat salita. At pangakong binitawan niya, I love you too, so much. Tanging na isagot ko na lamang at napayakap sa kanya, na para bang bata. Pinanasan ng kanyang palad ng aking mga luha at tumalik sa aking noo. Ipagpapatuloy natin ito mamaya. Huhugasan ko lamang yung pinagkainan natin. Marahang tugon niya at muli akong minuhat para ibaba. Kung gusto mong mag-shower, kumpete rin ang lahat sa banyo. Susunod ako pagkatapos ko dito. Dagdag pa niya na may kasamang pagkindat. At muli, ipinagpatuloy ang adulteng ginagawa. Namula ako at napabungis-ngis ng maintindihan ang nais niya dahil sa napaka-loyal na puso ko sa kanya. Mahigit limang taon din akong hindi nadiligan at aaminin ko nakaramdam ako na sobrang excitement at pag-iinit sa katawan sa tuwing naiisip ko magiging intimate moment namin ni Elias. Kailan maging mabango ka, Alora? Sa bunit kuskusin mo lahat ng libag mo sa katawan. Sigaw ng aking malikot na isip. Natawa na lang ako sa sarili at agad nang tinungo ang banyo. At halos mapatili ako sa gulat nang pagbukas ko ng banyo, bumungad sa akin, ang nakangiting si Elias. Napahawak ako sa dibdib ko sa lakas ng kabog nito. Nagugulat ka naman eh. Sorry, it is not my intention. Pahingi niya ng paumanhin, ngunit nakangisi ng pilyo. Huwag mo nang uulitin to. Papatayin mo ata ako sa nervyos eh. Nakapout kong saan, habang inaayos ang tuwari nakatakip sa kaobdan ko. Sorry na, namistang kita agad eh. Are you done? Sambit ito na animo na nga akit. Miss Agad, ay e minuto lang na hindi mo ako nakita. O eh ha? Kunyaring, tinaasan ko siya ng kilay dahil mukhang may kakaiba sa kanyang ite Anyway, I'm done. It's your turn. Sambit ko at pili ko siyang tinalikuran. Thanks. Magready ka na mamaya-maya. ngis pang saan niya. Nang humarap ako sa kanya, ngumiti ito ng na nakakaakit habang kinakilat ay babang labi niya bago tuloy ang sinarado ang pintuan ng banyo. Napailing na lamang ako at natatawa sa kalokohan niya. Hindi ko akala ay may pagkapilo din pala itong si Elias dahil never naman siya nagpakita ng ganito sa akin dati. Base sa pagkakakilala ko sa kanya, napakaseryoso niyang lalaki. Yung tipong hindi marunong magbiro at di mo magugusto ang biruin. Ngunit ngayon na patunayan ko, may tinatago din pala siyang kakulitan at kakornihan. At umaaba pa nilimang taon bago ko nidispobre ang pag-uugaling niyang ito. Nakakaloka. Pagkatapos magbihis, tumamay muna ako sa terrace para namnamin. Ang napakalamig at napakapres kong simoy ng hangin. Ngayon lang ako nakapagbakasyon sa Tagaytay kahit first time ko na naranasan ang ganito dito. Nakakagaan sa pakiramdam habang tanaw ko ang mga ilaw na nakikita sa ibaba. Ngayon lang ulit naging sobrang masaya ang puso ko. Hindi ko akalaing mangyayari ito. Nasa sa dinami-rami ng pinagdaanan namin, sa ilang taong naggalayo kami, na may tao pang gustong umadlang sa pagmamahalan namin, ay pinagtagpo pa rin kami ulit ng tadhana para ipagpatuloy ang naudot na kahapon. Sabik na sabik ng puso ko magkakilala mag-ama ko. Kaya't bukas na bukas tatawagan ko sa si Baby King at Daddy James para ipaalam sa kanila ang successful na naging plano ko para magkausap din si Elias at Baby King kahit through video call lamang. Hmm? What are you thinking? Nawala ako. Sa malalim na pag-iisip, nang biglang magsalita si Elias. Parang kabote lalaking to't basta-basta na lamang sumusulpot. Tapos na pala siya sa pagligo. Nilapitan ako nito at inak pa yan. Napakagwapo niya lalo sa kanyang fresh look at kahit shorts at malawag na t-shirts lamang na pambahay ay nagmumukhang mamahalin kapag isinusuot niya. Iniisip ko na lamang si Baby King. Hindi pa man ako tapos sa aking sasabihin. Pinutol na ito agad ni Elias. King? So he is a bad boy. Puro ng galak, ngunit may kasamang pait ng pagkakasambit niya. Marahan akong tumango bilang sagot. Ramdam ko ang pangulila sa mga mata ni Elias. To be honest, he is the first reason kung bakit gusto kitang makausap na masinsinan. I really want to know about him noon pa. Lalaki ba siya o babae? Kung anong pangalan niya, favorite food, laruan, Anong hilig niya? Lahat-lahat na. Sayang ang limang taon na hindi niya naranasan magkaroon ng ama. Limang taon na wala ako sa tabi niya. Napayo ko siya at puno ng kalungkutan ng kanyang tinig. Hinarap ko siya at tinapik na marahan ng kanyang pisngi. That's part of our sad past, kaya nag-move on na tayo. Actually, napakagwapo rin niya. Kamukhang kamukha mo. His lovely innocent eyes, matangos sa ilong at taghugis ng kanyang muka. Elias na Elias, napakatalinong bata pa niya mabait, masunurin at bibo. Yun nga lang, pinagmanahan niya rin ang pagiging istrikto mo. Alam mo bang minsan umuwi ako ng late noon galing sa meeting? Pinagsabihan niya agad ako na, don't do it again, mommy. Nakangiti ang kwento ko. Sa kanya, pambawi man lang sa bigat na dinaramdam niya. Mukhang effective naman to dahil nakangiti siyang kinuong aking mga kamay at tinilikan ito. Papayagan mo na ba ako makita at makasama siya? Hayaan mo na ba ako magpakaama sa kanya? Will you let me enter your lives again? Nagusumamo niyang tanong. Nagagalak naman akong tumango. Of course. Bukas sa bukas din tawagin natin sila ni Daddy at na magkakilala kayo kahit sa video call man lamang. Nakangiting tagon ko at niyakap niya ako na napakahigpit. Thank you so much. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya. Maluhaluhan niyang sambit. I hugged him back. Buuin natin ang masayang pamilya natin. Let's move forward kalimutan na natin lahat ng mapait na pinagdaraanan natin. Emosyonal na sambit ko at marahan niyang hinaplos ang aking buhok. Palalakihin natin si Baby King na puno ng pagmamahal. Kumala siya sa pagkakayakap sa akin at marina akong hinulikan sa mga labi. I kissed him back habang nakahawak sa kanyang matigas sa dibdib. Ang kanyang mga kamay ay nakahaplos sa aking likod. Ramdam ko na pareha kami nag sa sensasyong dulot nito. Pero sa kalagitnaan, bigla na lamang siyang huminto at bumulong sa aking tenga. Binabaliw mo naman akong lalo sa sa'yo. I can't hold on anymore, Miss Bentacourt. Baka hindi ko na mapigilan na sarili ko at baka kung saan pa tumapunta. Anas niya. Nagtaka naman ako kung bakit ngayon pa ito naging gentleman. Ganong maraming beses na may nangyari sa amin noon. Nagkaanak pa nga kami. Kumunot ang noo kong kumarap sa kanya. Ngayon ka pa talaga nagpipigil ha? Why Mr. Borha? nagtatakan tanong ko sa kanya. It's because I want to marry you first. Bago natin ulit gawin. Gaya nga ng sinabi ko sa iyo, itutuwid ko ang pagkakamali ko. Kung hindi man nila ako nerespeto noon, gagawin ko ngayon. Madamdaming pahayag pa niya. Namula naman ako sa tinuran niya. Hindi ako makapaniwalang tinutuon niya ang kanyang sinabi noon. To be honest, natouch ako. Pero parang ako naman ngayon ang hindi makapagpigil. If you don't want to do it, then I'll force you. Mapanukso ang sambit ko sabay kagat na ibaba akong labi para lalo ko siyang akitin. Oh damn! Napapikit, nabulalas niya para maiwasan ang panunokso ko. Ngunit sadyang malikot ang utak ko. Ngayon, at ko ano nung kapilihan ang pumapasok dito. Hinawakan ko ang kanyang dalawang mukha para mapalapit sa akin. Sa tangkad niya, buti na lamang naaabot ko ito. Sinunggaban ko siya nag-aapoy na halik sa mga labi. Nung una, nagdadalawang isip siyang tumugon. Ngunit kala, una nadala na rin siya sa mga labi. Sa ng damdamin. I am longing for this since five years. Kaya, huwag mo akong tatanggihan. Bulong ko sa kanyang tenga after kumala sa kanyang mga labi. Request granted, my woman. Anas ni Elias at mabilis niya akong kinarga papasok sa loob ng kwarto. At pinahiga sa kama habang magkalapat ng aming mga labi. Nakayapos naman ako sa kanyang leeg at di mapigilang Pangigilan na kagatin to ng marahan. You are making me insane right now. Anas nito na mawa ka ng markang ginawa ko sa kanyang leeg. Pumaibabaw siya sa akin at ramdam kong kapwa na kami ni Lamon ng makamundong pagnanasa. Kung gaano siya kabilis na hubad ng kanyang mga saplot, ganun din ang sa akin. Tumambad sa akin ang kanyang kahobdan. Parang wala itong pinagbago dahil napaka-flex pa rin ang kanyang mga muscles. Mas naging hot pa siyang lalo ngayon. You are still as perfect as before. Purin haba habang nakatalaw sa hubad kong katawan. Ang kilin mo na ako ngayon, Mr. Borha? Saad ko habang nakahawak sa kanyang isang pisngi. Wala nang atrasan to. I will grant your request, Miss Woman. Mapanoksong saad nito. Sinimulan niya ng halika ng aking leeg habang isang kamay niya ay malayang nakalama sa aking malusog na kabundukan. Napahalingin ako habang nakahawak sa kanyang buhok. Halos mapasigaw na ako sa hindi mapigilang sarap. Nang feeling ko'y may lalabas na, ininto nito ang ginagawa. Not yet, my baby. Ani at binaba pa ang kanyang halik. Elias, binabaliw mo ko. Sigaw ko habang maring nakahawak sa kanyang buhok. Nang magsawa, ay nakangisi itong tumigil. Muli ako nitong dinaganan and this time, nilagyan niya ng dalawang una ng aking bandang balakang. Ready? Anas niya at napahalinghing ako nang tuloy nitong makapasok. Maya-maya ako naman ngayon po may mabaw sa kanya at walang kapaguran kaming nagniig. Alora's POV Nagising ako dal sa napakaraming halik na naramdaman ko sa aking mukha. Halik sa buhok, noo, kilay, ilong, pisngi, baba, leeg at sa labi na ginawad sa akin ni Elias. Napaunat ako at nagmulat ng mga mata. Nakangiti hinawakan ko ang dalawa niyang pisngi nang walang anumang salita. Good morning, beautiful woman. Breakfast and bed is ready. Aniya, sa napaka-sweet na ngiti. Ako na yata ang pinakaswerteng babae sa labalat ng lupa dahil pagising palang bumungad agad ang ubod ng gwapo at napaka-hot na nilalang sa harapan ko. Niapos kong aking mga kamay sa kanyang leeg at pulo ng lambeng siyang tinitigan. Kung panaginip ito, ayoko na magising. Pulo ng pagmamahal na saad ko. Nilapit niya ang kanyang mukha at marahan na kong hinalikan muli sa labi. Don't worry, it's real at never magiging panaginip. Simple ngunit puno ng sinceridad na saad niya. Niyakap ko siya dahilan para madaganan niya ako at bumaibabaw sa akin. Napangisi na lamang ako nang maramdaman ko ang bukol na iyon. Tila nagagalit na naman ito. Babangon na ako at baka ibang breakfast pang makain ko. Pili ang sambit ko sa kanya na kinangisi rin niya. Buti pa nga dahil ayokong pagurin ka ngayon. Maglilibot pa tayo. Ani yata na nang tumayo. Talaga? That's nice. Para malibot ko naman ng tagaytay bago ko bumalik ng Cebu. Pero paano naman yung trabahong naiwan mo? Nag-aaral lang tanong ko at umayos na rin ako ng upo sa kama. Natawagan ko ng sekretary ko kanina sa sinabi kong I'm on my leave and pinamove ko naman ang schedule ng mga meetings ko. Pahayag niya habang kinukuha na kahandang pagkain sa bedside table. Tumango ako bilang sagot. Bumaling ang atensyon ko na masilay na maraming pagkain na inihanda niya. May sunny side up egg, ham, tocino, hot dog, fried rice, toasted bread, and milk. Wow, napakarami naman ito. Gusto mo na ata akong gawing balyena eh. Nakangiti at tapakamot sa ulong turan ko. And who told you na ikaw lahat kakain ito? Of course, share tayo. Malambing na usal niya na kinailig ko. Ikaw talaga nagluto ng lahat ng to? Hindi makapaniwalang tanong ko. Naman, wala ka bang bilib sa akin? I'm an independent woman, you know? Sagot niyang may kasama pang pagkindat. Naalala kong bigla na solo nga pala siya nakatira sa bahay niya. Speaking of bahay niya, pumasok na naman sa isip kong bruhang sa Jomaira. Anyway, so, paano sa si Jomaira? Di ba doon na siya nakatira? Nakataas ang kilay na tanong ko. Kumunot naman ang noon niya ng sumagot. Pa, paano mo nalaman? Well, dalawang beses nga pala akong pumunta doon para nga pakausapin ka pero wala ka naman. Tayang siya lang at yung mapapanyang yayang nakaharap ko. Nakaispid kong sagot na maalala ang pangmamata ng mga bruhang iyon. Marahan naman siya napangiti. Eh. Love mo talaga ako kasi binabalik-balikan mo ko eh. Pansin ko ang pamumula ng piskin niya na halatang kinikilig. Oo na, pairap na sagot ko at muli niya akong sinubuan. Sabi ko na eh, yung sagot ko dun sa tanong mo, may common sense naman yun kaya ako sa yung aalis. Wala na rin siyang rason para takutin ako dahil binawi mo na ang kumpanya. Sa ina ko dapat matakot ngayon. Paliwanag niya na may kasama pang banat. Kumuha ko ng pagkain gamit ang kutsara at isinubo ito sa kanya. Hindi ko talaga mapigilan ang pusong kiligin habang ginagawa ito. Sana nga matanggapin ang lahat para wala na tayong magiging problema at iisipin. Ayoko kayang mamuhay na may kaaway, sambit ko. Your heart is so genuine and pure. That's why I love you even more. Puri nito na kinangitiko at ako naman ngayon ang sinubuan niya. So anyway, kailan mo balak bumalik ng Cebu? Pag-iiba niya ng usapan. After ng vacation natin dito, since wala naman na tayong problema, ikinilaan ko na makabalik as soon as possible. Aasikasuin ko pang hasyenda. Pwede ba akong sumama? Paglalambing na tanong niya. Oo naman, kahit doon ka na tumira for life, kasama ko. Nakangising turan ko. Really? Di mo na naman siguro ako pagsisiruduhan ng gate, hindi ba? Napakamot sa ulong saan niya. Natawa na lang ako na maalala ang mga katarantaduhan na pinagagagawa ko noon sa kanya. Depende, biro ko sa kanya. Kunwari namang lumungkot ang kanyang mukha. Kinarot ko na lang kanyang ilong at napahalakak. Joke lang. Anyway, pagkatapos natin kumain, tatawagin ko si Baby King at Daddy James. Sambit ko bilang pambawi sa kanya at kita naman agad ang pagkistop ng kanya mga mata. Wow! Let's just finish eating then. Tugon niya na halata ang sobrang excitement. Jomaira's POV. Iha, please go home. Namimiss ko ng unika iha ko. Pag susumamo ni Daddy sa kabilang linya. No, Dad. Uwi lang ako if gagawa ka ng paraan para matuloy ang kasal namin ni Alias. Nagmamatigas sa sagot ko pa. Hindi ko pa alam kung kailan ko mapapatawad si daddy for letting that bitch ruin my life. Magiging ka lang kung ipipilit mo pang sarili mo kay Elias. There were a lot of men na nagkakagusto sa'yo, iha. Just open your eyes. Sa laysay niya, tarinig ko na sa kabilang linya ang malalim niyang buntong hininga. Napaismid ako habang binubuga ang usok ng sigarilyo. It only meant one thing. Ininyaho kayong tulungan for my own happiness. If that's the case, kalimutan na lang na may anak kayo. Singhal ko bago tuloy ang pinutulan tawag para hindi ko na marinig ang anumang walang kwentang paliwanag ni Daddy. If itakwil man niya ako, dahil sa pagiging... suwail so, well, ko, well, hindi naman ako dapat kabahan at mag-alala because I have all the money that I needed. May sarili akong bank account na hindi niya alam and it can provide all my finances para sa mga plano ko. Nasa kalagitan ka na napag-iisip nang pumasok si Britney sa bagong nabili ko na kondo. Alam na kasi nito ang password ko agad. Napag-desisyonan kong lumapit na lamang dahil alam ni Daddy ang kondo ni Brenda at yak pupuntan lang ako na at kukulitin. Hey cuz, you won't believe sa mga impormasyong nakalap ko. Hindi maganda o gagang bulala si Britney habang umupo sa couch at tinilatag ang mga papel. Tinapon ko sa ashtray ang hawak kong sigarilyo bago ko siya nagtataka nilapitan. lapitan. What about it? Take a look at with this. Galing to sa akin private investigator na pumunta pa mismo ng Cebu just to get this very concrete information. Annie Brittany. Ang laki ang mata ko na makita mo papel na hawak niya. Kino ako ito at bin binasang maigi. Kung hindi nga ba ako nagkakamali. Yun taong pinabistigahan mo ay hindi lang pala basta kaibigan ni Elias kundi half-brother niya. Dagdag pa ni Brittany na kinagurat ko pang lalo. Half-brother pero pinakilala niyang kaibigan? What a crap! Hindi ba ka paniwalang bulalas ko? Because of their reputation, of course. Sino ba naman na magugustang ipakilala sa publiko ang isang bastardong kapatid? Talagang sinetal na maayos ang agreement nila para wala nang hahabulin pa si Fabian at ang mommy niya sa kayamanan ng mga borha. Nakaismed na paliwanag ni Britney. May nakalap ka rin bang information about sa relasyon nila ng babaeng yon? Nakataas ang kilay na tanong ko. Yeah, aside from they were good friends ay wala na. So meaning wala talagang totoong relasyon ng dalawa. But according to my source, Fabian was so head over heels with that whore. Ano naman kaya nakita nila sa babaeng yun? At talagang pinagagawan pa nila ni Elias. Naka-ismed na pahayag ni Brittany. Napangiti ako na makahulugan sa sinabi niya. What's with that smile? Kunot noong tanong niya na latang nagtataka sa naging reaksyon ko. Malalaman mo rin but it's not the right time to tell at baka ma-spoil mo pa. Tugon ko, na makabuo na magandang plano sa aking utak. Alora's POV Isang buong linggo kaming namalagi ni Alia sa rest house na sa Tagaytay. Isang buong linggo rin akong sobrang maligaya. Walong oras na hindi kami magkadikit sa isa't isa kaya ramdam na ramdam ko kung gaano niya ako mahal. Talagang sinulit namin ng mga araw na magkasama kami. Kaya halos lahat ng tourist destination sa lugar ay pinuntahan namin at paggabi, syempre, ang isa't isa naman ang pinapaligay namin sa sarap at pagmamahal. Nakaupo ako ngayon sa bench ng terrace ni Elias habang nakatingin sa napahagandang liwanag ng buwan. Huminga ako na napakalalim pagkat bukas kinakailan ko na rin bumalik ng sipu and I'm gonna miss my man so much. Ang ligaya at tuwa ko'y mapapalitan ng pagkalumbay dahil sa panandalian kami mawawalay sa isa't isa. Ahem! <clears throat> ako na makarinig ng isang tikem. Ang mahal ko pala. Bagong ligo ito na mukhang napakabango habang may hawak na baso ng gatas. Nakangiti ako nitong nilapitan. Pinagtimpla na kita ng gatas para masarap ang tulog mo. I know you're tired for the whole week tapos bukas ka pa pabiyahe, pabalik ng Cebu. Puro ng concern na saan niya. tuloy siya makalapit, tumayo na ako at niyakap siya na napakahigpit. Thanks for the milk. Ipangako mo sa akin susunod ka. Iniisip ko palang naalis na, na ako bukas pan gusto ko nang umiyak dahil magkakalayo na naman tayo. Naluluha kong sambit habang nakayakap sa matipuno na iyang katawan. Inilapag nito sa table ang hawak na baso at ikinulong ako sa matipuno niyang bisig. Bago sinagot, dinampian muna niya ng kalikang aking noo. Gustong gusto na rin sumama sa iyo kaso marami pa akong kailangan eskasuhin lalo na sa mga properties na ibinilik dito Hector. kailan ko magdoble sikap para maibalik ko sa iyong malaking halagang ginastos mo. Mahabang paliwanag niya. Napaka-workaholic din talaga ng lalaking ito. Huwag mo nang isipin yon. Bala kong invest lahat ng yon sa kumpanya ninyo. Yon ay kung papayag ang parents mo. Saad ko, nahalatang ikinagulat ni Elias dahil sa bigla ang pagkalas nito ng yakap sa akin. Are you serious? Of course, they really have no choice after what they did. In fact, ako namamahala at nagpapatakbo sa mga kumpanya namin. So I have all the power and authority to decide. Pero seryoso ka ba talaga? Malaking halagang nakasalalay dito. Mahabang saad ni Ella sa puno ng pag-aarala ang boses. Yes, I am 100% sure. Nag-invest nga ako nagtiwala kay Mr. Smith na abang ng babaeng na mumuhi sa akin. Sa'yo pa kaya? Kaya asikasuhin mo na as soon as possible ang mga papeles na kakailanganin. Attorney Monte Carlo will handle everything habang wala ako. Nakangiti yung pahay ko na lalong ng mga mata ni Elias. Sa labis sa tuwang nararamdaman niya, bigla lamang akong kinarga at pinagharikan sa mukha. I love you so much. I owe you everything. Puno ng pagmamahal niyang sambit. Inawakan ko ang dalawa niyang pisngi at walang sabi-sabing hinalikan sa mga labi. Ramdam ko agad yung malakuryenteng dumadaloy sa mga ugat ko. Habang unti-unting lumalalim ang halika namin ni Elias, nga po ka na magsimulang maglakbay ang kanyang mga kamay. Nang magmulat ako ng mata, saka ako lang naisip na sa terrace nga pala kami. Napangisi akong kumala sa kanyang mga labi at binulungan ito. Wag dito, baka mag-trending pa tayo eh. Ipagpatuloy na lang natin sa kwarto. Natawa naman siya nang ma-realize ang ibig kong sabihin. As you wish, my woman. Ani at mabilis akong binuhat papasok sa loob ng kwarto. At muli na naman akong walang sawang inangkin na puro ng pagnanasa at pagmamahal. Kinabukasan, after mo mag tawagan mo ko. Ako na mag sa airport. Malambing nabili ni Alias at ginawaran ako ng halik sa mga labi. Bye, I love you. Malambing na dagdag pa niya. Malungkot akong bumaba na sa kanya niya. Dalalam kong mamimiss ko na kaagad siya. Bye, I love you too. See you. Sagot ko at nagwave sa kanya bago siya tuluyang umalis. Papasok na sana ako sa loob ng hotel nang biglang nag-echo sa pandinig ko ang sigaw ni Gina. Bakla! Hindi magkanda o gagang tili nito habang patakbo ko sinulubong. Nag-text kasi ako sa kanya na uwi na ako ngayon kahit excited ako nitong inabangan. Napakamot na lang ko sa ulo at napangisi dahil sa pagiging maligalig niya. Agad niya ako niyakap na parang isang taon kami hindi nagkita. Ang dami mong dapat ikwento sa akin. Isang linggo karing hindi umuwi. Aniyan na halos ang, pasin ang braso ko sa kilig. Wala pa nga akong kinukwento sa'yo, kinikilig ka na dyan. Sa kwarto na lang tayo mag-usap. Akay ko sa kanya at nagsimula ng humakbang papasok sa loob. Wala na rin nagawa si Gina kundi ang tumahimik at sumunod. Nang makapasok sa loob ng room, hindi ako nito tinigilan para lang magkwento. Kaya naisipan ko, i-shortcut na lang para hindi na humaba pang sinasalaysay ko. Para namang bata si Gina at tagtatalon ito sa sobrang kilig. E di ikaw na, Miss Alora del Rio Pentacourt, sayong-sayo ng corona. Pak! Aniya habang kunwaring may nilalagay na corona sa aking ulo? Napailing na lang ako sa pagiging lokarit ng babaeng ito. Hindi ko ma-imagine kung saan pupulutin ang mayabang na Jomaira na yan. Buti nga sa kanya yon. Dagdag pa niya na nakanguso. Sinaway ko naman to. Dahil kahit hindi maganda ang ugnayan namin ni Jomaira, di ko naman kinatutuwa ang sakit na pinagdaraanan niya ngayon. Anyway, bakla, bakit naman babalikan agad ng Cebu? Paano si Elias? May iwan siya dito. Pag-iiba ng usapan ni Gina habang tinutulungan ako sa pag-ais ng aking mga gamit sa loob ng maleta. Nakapag-usap na kami, bakla. Susunod din naman siya agad after maasikaso ang kailangan na sikasuhin. Paliwanag ko na kinatangon niya. Paano naman yung bagong-bago na sasakyan mo? Since kinuha ko yung gamit ng duplicate ng susing iniwan mo, doon ay nakapark sa parking area ng hotel. Kawawa naman. nag aala lang sa na parang ginawang tao pa ang sasakyan ko. May sasakyan ako sa Cebu. Kaya bala kong iwan na muna yan dito at ikaw na muna ang gumamit. Basta alagaan mo lang ha. Para pagbalik ko dito, hindi ako mahihirapan. Awang ang bibig ni Gina sa so, naging sagot at bilin ko. What? Totoo? Yung ilang milyon mong sasakyan, basta mo lang iiwan at ipagagamit mo pa sa akin? Dagdag pa niyang di pa rin makapaniwala. Yeah, seryoso ko. Kaya hanggat nandito yan, ikaw na munang amo niya. Basta, ingatan mo kagaya ng pag-iingat at pag-aalaga mo sa friendship natin. Sambit ko at maluha-luha ako nitong niyakap. Pinaiyak mo ko, bakla. Makakaasa ka, pa nga ako. Emosyonal niyang sad at niyakap ko rin ito pabalik. Siya nga pala. Ikaw na magsabi kay Tita MC ng lahat. Babalik din naman ako dito eh. Tugon ko bago ko kay Gina at nakangiti siyang tumango. Jomaira POV Hello? Sagot na napakamaskulin na boses sa kabilang linya. Hi, is this Mr. Fabian Verhel? Patanong na sagot ko. Yes, ako nga. Who's on the line please? Aniya na kinangisi ko na makumpirmang siya nga. Well, Bala ko sana mag sa resort ninyo, for we will be having a huge family celebration. Palusot ko para makuha agad ang atensyon niya. I really need to talk to him kaya sinadya ko siyang puntahan mismo dito sa Cebu kasama si Brittany. Bukan nakuha ko naman kaagad ang atensyon niya dahil sa parang biglang nagalak ang tono ng boses nito. Yes, of course ma'am. Can I get your complete details? Anyway, can we talk about it over coffee or something? Meet me later at 1pm at Bing's Cafe House pakayag walang pagdadalawang isip naman siyang pumayag. Sure ma'am. 1pm at Banks Coffee House. See you and thank you. Aniya bago pinutol tawag. tawag. ka kami ni Brittany dahil sa walang kahirap-hirap pa sa akin, tong si Fabian. Napakagaling mo talaga, Kaz. At ayusin mong maiging pakikipag-negotiate sa kanya dahil masyado malaking ang ginasas mo just to talk to him personally. Tugon ni Brittany. Yes, she's right. Napaka-expensive pa naman ang tinuluyan naming hotel. Kaya I will do everything para i-convince si Fabian. He's the only man that I thought na makakatulong sa akin. Don't worry, cuz. I will. Hindi ako magsasay ng panahon dito para lang sa wala. Akala siguro ng babaeng yon. Basta basta niya na lang makukuha sa akin si Elias. Well, magsaya muna sila ngayon but I will make sure. The doble ang luhang mawawala sa kanya for ruining my life. I am Zomaira Smith, at walang sino mang nilalang ang basta-basta na makapagpapabagsak sa akin. Mahabang pahayag ko na nakakuyom ang kamao, and I mean everything I say. Awang ang bibig ni Brittany. Pumalakpak pa ang bruha kong pinsan. Well, let's give a toast for that. I'm at your back. Nakangising tura niya, tinaas ang shot glass na may lamang wine. She will pay the damage she's done. ko at tinungga ang laman ng shot glass. I don't understand kung bakit nakakaramdam ako ng kaba habang tinatahakan daan papunta sa cafe kung kami makikita ni Fabian. Actually, I'm not familiar here in Cebu. Buti nilang may close friend si Brittany na taga rito. So she guided us along the way. We're here. Saan ng kaibigan ni Brittany sabay hinto ng kotse nito sa tapat mismo ng cafe? Are you okay, cuz? Nagtatakan tanong ni Brittany na mapansin ang lalim ng aking buntong hininga habang minamasa ng paligid sa bintana ng sasakyan. Yeah, of course. Why you say so? Confident na sagot ko sa kanya, although deep inside, I know I'm bothered with this unknown feeling. Mukha ka kasing conscious eh. Well, anyway, good luck. Sa ganda mong yan, I know, kaya mong paamuin ng lalaking yon. Tugon ni Brittany. And I just smiled at the response. Buwaba na nga ako ng sasakyan wearing a burgundy backless dress paired with 3 inches red stilettos with a light makeup on my face. I know I am a head turner. At hindi ka ako nagkamali cause upon entering the cafe, I saw people's appreciation by the way they look at me. I took my iPhone out from my Gucci bag to call him. Hello ma'am. Tipid na sagot niya and by the moment he answered it, agad ko rin siya nakita sa bandang dulo ng table. Nakatalikod lang ito kaya hindi nito napansin ang presensya ko patungo sa kinaupuan niya. I'm coming. Tipid sagot ko, then I ended the call. Habang papalapit ako sa kanya, hindi ko maiwasang ma-appreciate ang magandang pangatawan nito kahit nakatalikod. He has a chiseled body with broad shoulders that every woman would love to be with. Napaka-flex din ang kanyang mga braso na may napaka-safe mo kapag kasama mo siya. I saw him before with that witch and even I rode his car na magagulo sa party para masundan si Elias. Tangay ang babaeng nun but I don't know kung bakit kaya ko lang nakilatis ang physical na postura nito. Just like alias, this man is also gorgeous and attractive. Na talagang kababaliwan ng mga babae. Their father has the best offspring anyway. Pasimple kong natapik ang aking mukha for why on earth that I am appreciating this man right now. Saglit akong huminto at nagpakawala ng malalim mabuntong hininga para ayusin ang sarili. At nang maramdaman kong handa na ako, ituluyan ko na itong nilapitan at inarap. Hi! Nakangiting bati ko sa kanya at kita ko ang pagkabigla sa kanyang nagereaksyon. Kunot ang kanyang noo. Magkasalubong ang makakapal na kilay. Matalim ang mga mata na nakatitig sa akin na parabang bang isa akong kriminal sa paningin nito. And with his bothered face, hindi may kakailang napakagwapo niya pa rin. Oh shit, these feelings. Ikaw? Napatayo pa siya sa kanyang kinauupuan, sa labis sa pagkagulat. Kita ko marahang pagsulyap sa amin ng mga tao sa paligid. Hey, come down. I am not here to argue or fight with you. Mahinahong sambit ko at umupo sa harapan nito. napaining naman siyang umupo nang mapansin din ang mga matang nakatingin sa direksyon namin. Where did you get my contact number? How did you know that I am living here? At ano ba talagang kailangan mo? Why did you pretend as a client? Sunod-sunod pang -sunod tanong nito and I smiled sarcastically. I will answer your questions one by one but we need to eat first. I am not at eating my lunch so I'm hungry. Honest na sagot ko sa kanya, and I saw his brows raising in disbelief. I called the waiter to get my list of orders. Muli ko na tahimik na nakamasid sa akin. How about you? What do you want? Nakangiting tadong ko sa kanya and he just answered without emotion. Nothing. Can you just make it faster? Marami pa akong gagawin. Bakas na ang inis sa tono ng kanyang pananalita. Napaismed akong tinignan siya. Is that how you handle your client? You are not my client anyway. Pilosopong sagot naman niya na ikinainis ko. This man is also rude, just like his older brother. Tinugunan ko na lamang ang waiter. Napakabilisan ng order ko dahil baka tuloy na mabadjip at mag-walkout ang kausap ko. Anyway, sinadya talaga kitang puntahan dito because I'm asking for your help. Diretsahang pahayag ko na mas talong ipinagtaka ni Fabian. Help? What do you mean by help? Hindi naman tayo close para humingi ng pabor sa akin. Mundi ko na ako masamed sa iniinom kong lemon juice dahil sa prangkang pagsagot niya. I want to punch him in the ass. I know. Kaya nga I am asking, di ba? As in, asking? Tinatanong kita kasi alam ko hindi nga tayo close. Pairap na sagot ko naman sa kanya. Just tell me straight kung anong kailangan mo at nang matapos sa tayo dito. Ngayon, seryoso na naging sagot niya. Anyway, alam mo na bang hindi matutuloy ang kasal namin ni Elias because of that slot? Diret ang tanong ko. Nahalatang ang kinagulat niya. He looks like parang wala pa siyang kaalam-alam sa mga nangyayari. Hindi siya makasagot kaya nagpatuloy ako sa aking sasabihin. Your face reaction tells that you did not do anything. Hindi ka ba tinawagan ng acting girlfriend mo para ipagmalaki sa iyo na naagaw niya sa akin ang kapatid mo? Pangine sa tanong ko pa sa kanya. Tinignan niya akong muli at mukhang napakalala naman kanyang iniisip bago nagsalita at baka sa maraming katanungan sa kanya mga mata. How did you know about it? Na acting girlfriend ko lang si Elora and Elias is my brother? Sabihin na lang natin na that's what love can do. Nagagawin mo lahat even investigating people's lives para lang bumalik sa'yo ang taong mahal mo? Puro ng emosyon na pahayag ko. Huwag mo nang paikuti ng ulo ko. So ano nga ang kailangan mo sa akin? Nakatiim bagang nasagot niya. Alam ko, kagaya ko. Minamahal mo rin ang taong malabo kang mahalin pabalik. And I know that feeling. Kung gaano ka sakit, sambit ko. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Parang walang interes sa sagot niya. At akmang tatayo na sana siya, ngunit mabilis ko siyang pinigilan. Alam ko that you are so head over heels with that witch na rin mo lahat for her to love you back. Pero kagaya ko, nabigo ka rin. Bakit di ka nalang makipagtulungan sa akin? Nang bumalik sa akin si Elias at sa'yo na yung babaeng mag-aagaw na yun. So, it's a win-win situation for the two of us. Salaysay ko para maintindihan niya. Ngunit mas talo pa itong nagalit ang anyo. Stop calling her names. At bakit mo naman naisip na makikipagtulungan ako sa isang kagaya mong matabil ang dila? Sa tingin mo, kaya ko itapon ang pagkakaibigan namin ni Laura just for the sake of your own interests? Naka-ismed na pahayag niya pa. At aaminin ko, nagsimula ng uminit ang ulo ko. Hindi mo ako tutulungan? Okay, fine. Magpakahiro ka para at the end, ikaw ang kawawa. Seems like naman that you are the very loyal friend to the girl you are dreaming to be with. So panindigan mo na. Unlike you, hindi ko kasi kaya magpakatangat, magpagamit. Ines na bulalas ko pa. Tuloy na siyang tumayo dahil feeling ko ay natatamaan siya sa mga sinasabi ko. Tuloy na siyang tumayo. Think about it, Fabian. Elias has everything. The perfect family that you dream of. Wealth, fame, na dapat nasa iyo rin because you are also a Borja. But look where you are. Tinatagong anak at kapatid because dignity for them is more important than a family like you. At gayon pati ang babaeng pinakamamahal mo, nakuha rin ang kapatid mo and you have nothing to do about it. It only mean you are nothing but a bastard loser. Sambit ko na naka-cross arms. At kita kong paglapit niya sa akin na nakakayom ang kamao at nag ang mga matang nakatitig sa akin. Ramdam kong nagpipigil lamang ito para saktan ako. Kung lalaki lang ako ay baka kalina pa ako mabalagta dahil sa nagpupuyos niyang damdamin walang anumang salita at mabilis yan tumalikod at tumakpang papaalis. I felt his pain. Kung wala lang kami sa public, baka sumabog at nagwala na siya sa labis sa galit. Hindi ko alam kung ba't nakaramdam ako ng awa sa kanya. Gayun ko naman talaga dapat ang plano ko. Ang magising siya sa katotohanan para kumampi sa akin. No, this can't be. Hindi dapat ako makaramdam ng ganito ngayon dahil baka masira ang mga plano ko. Usal ko sa sarili. Dumukot ako ng aking pera sa wallet at ililapag iyon sa table. Bayad sa mga pagkain di ko man lang nagalaw maliban sa lemon juice na nainom ko. Nagpasya na akong tumayo-tumowe para may balita kay Brittany na mukhang gagana mga plano namin. Aldora POV. Pagdating ko sa asyenda, sinilubong agad ako na matumis ng ngiti at mainit na yakap na mga tauhan ko sa Manson, Lala na si Alicia at nanay Cora. Ma'am, ilang linggo ka na rin nawala. Miss na miss ka kaya namin. Nakangiti bungad ni Alicia. Mabuti na lang po mataisipan ninyong umuwi ngayon. Ayon kay Ernesto, kailangan na rin daw po i-harvest ang iba mga pananim. Kaso hinihintay po muna namin na magiging hudyat ninyo. Ani Nanay Cora, na ang tinutukoy ay ang pinuno ng mga trabahador sa hasyenda. Kaya nga po na eh. Buti na lang po na ko ng lahat ng sa amin ni Elias. Kaya umuwi po akong panatag ang loob. Di bali po, pupuntahan ko po mamaya si Lamang Ernesto. Maligayang bati ko sa kanila. Tumili naman si Alicia nang marinig ang sinabi ko. Talaga ma'am, nagkabati na po kay ni Alias Pogi? Hindi makapaniwalang tanong paniya. niya. Magandang balita po yan ma'am. So kailan po ang kasal? Ani Nanay Cora, na hindi naman masyadong halata na excited. Baka malapit na po na eh. Ngayon ako lubos na naniniwala na pagkay talaga nakatadhana para sa isa't isa, kahit anong dami ng pagsubok at problema ang dumating sa inyo, ay pagtatagpuin talaga ulit kayo ng tadhana. Emosyonal kong sambit. Ay! Iniawa naman ng iba pang mga katulong nang marinig ang pagsisenti ko. Napakasaya po namin sa bakas, Mabubuo na rin ang pamilya ninyo. Sina mag-aakala na dito lang pala kayo sa Cebu ulit pagtatagpuin? ani nanay Cora. Correct ka dyan, nay. Naging daan si Fabian para makatagpo ulit ang landas ninyo ni Sir Elias, ma'am. Sambit naman ni Alicia. Speaking of Fabian, hindi ko pa pala nababalita sa kanyang lahat. Hindi pa kami nagkakausap kahit sa tawag dahil abala ako sa bakasyon namin ni Elias sa Tagaytay. Si Fabian po ba nakapunta dito? Pag-iiba ko ng usapan. Malungkot namang umiling si Alicia at siya na rin ang sumagot. Hindi na, mami. Baka naghihintay lang din yon kung kailan ka makakabalik dito. Aniya. Tumango naman ako at naisipan kong tawagan na lang siya mamaya para maikwento ko rin sa kanya na nagbunga ang effort namin. Fabian's POV Umuwi ako ng bahay aligaga dahil hindi pa rin nawawala sa aking utak ang mga sinabi ng babaeng iyon. Para yung nag-echo ng paulit-ulit sa aking tenga hindi ako mapakaling nagpabalik-balik ng lakad sa may veranda namin habang hawak ang isang canned beer. Hindi ako lubos makapaniwala na nalaman ang na malditang babae ni na impormasyon tungkol sa pagkatao ko at talagang inilok pa niya ako para makipagsabwatan sa kalukohan niya. Nakakabalib din talaga ang lakas ng loob niya. Pero ang talagang gumalantang sa akin ay ang sinabi nito na hindi raw matutuloy ang kasalanan ni Elias dahil kay Elora. Napakaraming katanungan sa aking isip kung ano ang ginawang para ni Alora. Bakit ganoon na lang kadali ang natigil itong manggaganap na kasalan? Simula naman kasi na nakabalik ako rito at nagpaiwan siya. Sa Maynila ay hindi kami nagkakausap kahit sa tawag man lamang. Hindi ko mapigilang manlumo dahil wala man lang siya ibinabalita na kahit ano sa akin at sa ibang tao ko pa talaga nalaman. Isa rin sa nakapagpainit ng damdamin ko ay ang mga sinabi ng babae na yon na I am nothing compared to Kuya Elias, that I am a loser. Aaminin ko na ako ng pagmamaliit at awa sa sarili ko dahil lahat ng sinabi niya ay may katotohanan. Nakakaramdam ako ng panibog ko kay Kuya kasi has the life that I am dreaming to have. Tapos ngayon, pati nga ang babaeng gusto ko ay tuluyan ng bumalik sa kanya. Naudlot ang malalim kong pag-iisip nang biglang lumapit si mommy. Nak, ayos ka lang? Mukhang kanina ka pa hindi mapakali dyan. Tugon ito sa nag-aalalang boses. Gumiti ako ng mapait and out of nowhere, bigla ko na lamang siyang natanong. Mom, ni minsan ba hindi ka nagtanim ng galit kina tita Aurora? I mean, paano mo tinanggap na yung pagkabigo mo kay daddy? Puro ng kuryosidad na tanong nito, sabay inom sa hawak na canned beer. Pumulot naman ang kanyang noo bago siya sumagot. Bakit mo naman ha, itanong yan anak? Nagtataka naman ang kanyang noo bago sumagot. I know masyadong matayog kung papangarapin mo na maging parte ng pamilya Borja. Pero sa mata ng batas, kaya ko rin makuha kung anong meron kay Kuya Elias dahil pareho naman kaming anak. Emosyonal na sambit ko na puno ng pagdaramdam. Inawa ka ni Mommy ang dalawa kong pisngi. All my life. Ngayon lang kita nakitang nagsasalita ng ganyan. Akala ko, tanggap po ng lahat anak. May pinirmahan kaming kasunduan ni Aurora at ang daddy mo. Kaya hindi natin sana mapipilit at tanggapin ka ng buo. Natanggapin ka bilang parte ng pamilya nila. Malungkot ang mga mata, nasaan niya? Hindi na napigilan pa ang pagturo ng maliliit na butil sa aking mga mata. May problema ka nga. Nagsiselos ka ba sa kuya mo? Dahil ba ito sa kayamanan ng mga Borha? Sunod-sunod pa ang naging tanong niya. Mapait akong umiling. It's not like that, ma'am. Nakakatawa lang kasi na kay kuya, na ang lahat. Tapos ipagdating sa babae, siya pa rin yung panalo. Malungkot at emosyonal, nasagot ko. Hindi ba't yun naman talaga ang gusto mo? Ang ah, magkaayos si na Alora at Elias, na maging buo ng pamilya nila. Bakit nag-iisip ka ng ganyan ngayon? Nagdatakang tanong ni Mommy. Simula pa lang na makilala ko si Alora hanggang sa paniligaw ko sa kanya at hanggang sa nalaman ko may nakaraan at anak sila ay naikwento ko rin kay Mommy kaya alam nito ang buong istorya. Yeah, hindi ko rin talaga alam, Mom, kung bakit naisip kong walang kwenta ang bagay na ito. Maybe because may walang kwenta din na tao na nakapagpagulo ng utak ko? Umiling na paliwanag ko kasalanan ng malditang Jumaira na yon kung bakit nakaisip ako ng ganito ngayon. Niyakap naman ako ni mommy at marangin na plus ang aking likuran. Naniniwala akong darating din yung nararapat na tao para sa'yo. Yung ibibigay ang buong puso niya. Napakabuti tapakagwapo mo anak. Hindi ka mahirap mahalin kahit sana iwasan mo yung ikumpara ang sarili mo kay alias sadyang naging daan ka lang para pagtagpuin ulit ang landas silang dalawa. Ko ano man na nakababagbagabag dyan sa loob mo. Alisin mo na, dahil baka maging ugat pa yan para makagawa ka na hindi maganda. Mahal na mahal kita anak and I am so proud of you. Mahabang pahayag ni mommy at tuluyan ng umagos ang mga luha habang nakayakap sa kanya pabalik. Naputo lamang kami sa pag emote na mag ang aking cellphone. Napakalakas ng kabog ng dibdib ko na magpop up ang pangalan ni Alora. Kumala si mommy sa pagkakayakap sa akin at isinagot ko. Ang tawag. Hello Alora, kamusta? Bati ko sa kanya sa kabilang linya. Hi Fabian, pasensya ka na. Um, ngayon lang kita natawagan. Napakarami kasi nangyari eh. Wala ka bang gagawin mamaya? Bisitahin mo naman ako dito sa Hacienda, oh. Masayang sambit ito. Nakinatawa ko. Nakauwi ka na? Kailan pa? Sige, pupunta ako dyan maya, -maya. See you, Alora. Nakangiting saad ko. Mabuti naman. Napakarami ng... Kasing kailangan ikwento sa'yo. Sige, Fabian, ha? Aasahan kita. Bye. Aniya, bago tuloy ang pinutol na ang tawag. Ngayon, nakalukip-kip na humarap sa'kin si mommy na magkasalubong ang kanyang mga kilay. What's with that smile? Kanina lang nag-emote ka pa tapos ngayon, nakangiti ka na agad? Natatawang puno nito sa naging reaction ko. Tumawag si Alora, Mom? Nakauwi na pala siya. Ininvite akong pumunta ng asyenda niya ngayon. Nakangiti ang balita ko kay mommy. Anak, alam ko. Gustong gusto mo si Alora kaya kung pupit, sana, magsad ka ng boundaries. Lalo na ngayon nagkaisa sila ng kuya mo. Paalala pa ni mommy. Of course, Mom. Huwag ka mag-alala. I can handle my feelings. Thanks, Mom. Bihis na ako, tas mamaya-maya aalis na rin. Paalam ko kay Mommy. At tumangon na lang ito at nakangiti. Napaka-supportive niya talaga sa lahat ng bagay. At ito ang lubos na pinagpapasalamat ko sa lahat. Even though she raised me alone, pakiramdam niya sa akin. Kahit siya lang sapat na. Para sa maging buo ang pagkatao ko, hindi yung naging balakid para mapalaki niya ako na maayos. At natupad nga ang pangarap ko na maging isang sikat na racer. Jomairas POV Nang naikwento ko kay Brittany lahat, hindi siya kumbinsida na magbabago ang isip ni Fabian. Sa bagay, kahit ako naman kanina, parang gusto ko mag-walk out sa pagiging rude ng pakikitungo sa akin ng lalaking yon. Nakahawak ako sa sentido niya habang nanonood ng palabas sa TV. Ano na, kas? May naisip ka na bang ibang paraan? Iritabling tanong ko. Laking gulat ko nang bigla na lang itong tumayo at itinuro ang palabas sa TV. Ganyan. Kaya nang gagawin mo, Kaz? Saad nito at kunot ang nao kong bumaling sa kanya. Ano bang ibig sabihin mo dyan? Wala naman akong maintindihan eh. Napapailing na sagot ko. What I mean is, kagaya ng ginawa nitong babae sa palabas na inakit niya yung lalaki para mapalapit sa dito. At kapag nangyari na nakuha mo ng loob niya, paniguradong siya na ang kusang lalapit at tutulong sa iyo. Nakangising paliwanag ni Brittany na animoy napakaganda ng kanyang mungkahi. You mean, aakitin ko si Fabian? At pag naakit ko siya, siya na mismo magkukusang tumulong sa akin? Magkasalubong ang kilay na tanong ko. Exactly kuang ko mo, cause? Aniya ha ba nakaturong isang daliri sa akin? What? Seryoso ka ba? No way! Anong akala mo sa sitwasyon ko, Daddy Serie? At gusto mo talagang gayahin ko pa yung napapanood mo dyan? Nakaisbid na sagot ko while crossing my arms in disbelief. Ayaw mo. Eh, wala na nga tayong choice kundi makipaglapit ka dun sa Fabian yun eh. Dahil siya lang naman mas makakatulong sa iyo na paghiwalayin yung hampas tupa si Elias. E eh, kung mag ka pa dyan, eh di goodbye alias ka na talaga forever? Bulalas ito at napakamot na lang ako sa batok. Kahiba nga niyang iniisip mo. Alam mo ba na mas super masungit din yon? So, paano ko siya lalapitan ulit? Eh, parang gusto nga akong sapakinan kanina. He is so mean to me, you know? Paliwanag ko. Ano ka ba, Kaz? Susuko ka na agad? Nandito na tayo, o lubos-lubosin na natin? Ako lang bahala sa lahat. As for now, kailangan malaman natin ang bawat kilos niya at kung saan siya nagpupunta para mas mapadali ang paglalapit ninyo. Nakangising saan niya? Paano mo naman gagawin yon Aber? Tanong ko na pinaikot pang pa aking eyeballs. Sisiw lang yan. Just trust me. Watch and learn, my dearest cousin. Ani na parang sure na sure na maging effective ang kanyang plano. Napapikit na lang ako sa by tapik ng aking no. Whatever, cuz alias POV. So hanggang kailan mo sana itatago? Kung hindi pa sinabi ni Hector, wala ka pa talagang balak ipagtapat sa amin ang lahat? Hindi namin lubos maisip na limang taon mo na pala kaming pinaglihiman. I just can't believe it. Desmayadang bulalas ni mommy. Habang tinatapik naman ni daddy ang kanyang braso para pakalmahin. Pagkahatid ko kay babae sa airport, dito na ako dumiretso sa resort namin sa Zambales kung saan sila na malagi. Maayos na kami ni babae ngayon kahit sila mommy at daddy naman ang sasuyuin ko. Gusto ko ng peace of mind, lalo na ngayong may balak na akong lumagay sa tahimik kasamang pamilyang matagal ko nang gustong mabuo. Mom, Dad, I know it's my fault and I'm so sorry kung binigo ko kayo. Takot na ako na nadungisan ng para ng pamilya natin kaya hindi ko nasabi sa inyong tukol sa kalagayan ko. Napakarami ko naging maling desisyon noon, kaya't sana supportan ninyo ako ngayon puro ng sensoridad na salaysay ko. Emosyonal ako na kayo ko bilang pagpapakita ng paggalang sa kanila. Hindi namin alam ng daddy mo kung kami nagkulang sa iyo, iho. Pero nangyari ng lahat at hindi na natin pa kailanman maibabalik ito. Maluhalohang sagot ni mommy habang pinupunasan ng tisyo kanya mga mata. Di na ako nakapagpigil kaya't nilapitan ko sila ni daddy at niyakap. I love her so much at gusto ko bumawi sa kanya at sa anak namin. I hope Maintindihan niyo ako, Mom? Dad? Saad ko na may namumuo na rin maliit na butil sa mga mata. I understand you, my son. All I want right now is for you to be a good father to your child. I hope we can meet our grandchild so soon. Nakangiting sa ni daddy habang nakayakap sa akin. I am so lucky for having an understanding, Dad. Alam mo namang sa Jumair ang babaeng gusto ko makatuluyan mo. Pero hindi ko na maipipilit yun ngayon sa'yo dahil wala na tayong utang kay Hector. I know Inusgahan ko yung Alora na yon and I am now open to her. Alang-alang sa iyo at sa apo namin. Just tell her na mababayaran din natin siya soon. Madamdaming pahayag ni mommy and I am so happy na positibo na naging tugon niya. Alam ko, isa sa mga dahilan na kapag pabago ng kanyang isip ay ang kagustuhan niya magkaapo which is nangyari na. I kissed her forehead because of happiness. Thank you mom, dad. You don't know how much this means to me. And one more thing mom, balak niyang invest yung perang pinambayad niya kay Tito Hector. sa so wala na tayong utang pambabayaran. Papalaguin na lang natin ibang properties natin para lumago rin ang perang ininvest niya. Nakangiting sa laysay ko na kinakislap ng mga mata ni Daddy at Mommy. Wow, that's nice to hear. Ani Daddy. Just say my thank you to her and I also want to apologize sa lahat ng mga nasabi ko sa kanya. Tugon naman ni mommy at baka sa mukha nitong sincerity sa naman ako at ginitean silang dalawa. Ngayong maayos ng lahat, isa na lang talaga ang kulang, ang ayain si babaeng magpakasal. Oras POV Na makarating si Fabian sa asyenda, napayakap ako sa kanya sa labis sa tuwa. Excited na ako ibalita sa kanyang lahat. Buti na lang wala ngayon si Alicia dahil na malengke. Kung hindi, magtititili na naman yun sa kilig. Oh, what with that warm hug, Alora? Nakangising tanong niya nang kumalas ako. Namiss lang kita, syempre. I'm happy na pinanglakan mo ako kaagad. Saad ko, habang kasabay siya naglalakad, papasok naman manson. Feeling ko kasi marami kay kukwento sa akin. So, what happened? Saad ito parang sigurado sigurado na meron nga. Fabian, nagkaista na kami ni Elas sa tulong ni Joros, yung pinsa ninyo. Masayang balita ko, ngunit laki yung pagtataka ko kung bakit di lang siya nagulat. I'm happy, Alora. Nagbunga rin ang lahat ng effort mo. Malumanin na tugon niya, kaya pinagwalang bahala ko na lamang ang napansin kong reaksyon niya. Anong effort ko lang? Effort natin dahil kasama ka sa lahat ng ito. Naging daan ka para matuloy ang naudlot na kahapon namin. Kung hindi dahil sa pagtatapat mo, eh, baka tuloy nang nawala sa si Elias sa akin. utang ko sa iyong lahat ng ito, Fabian. I hope one day, masuklian kita. Emosyonal na pahayag ko. At ngayon nakapuna kami sa sofa na nasa sala. You don't need to magkaibigan tayo at kapatid ko pa minamahal mo. As long as you're happy together, then masaya na ako, Alora. I wish you all the best. Seryosong sambit niya at ramdam kong napaka pure, pure, ng puso niya. Thanks, Fabian. Muling sambit ko at pinagpatuloy ang pagkukwento sa nangyari sa meeting. Pinaiksi ko lang ito, ngunit detalyado naman. Really? Nagawa mo yon? Lakas din ang amats mo, ha? Gumasas ka pa talaga ng milyon-milyon. Eh di lumaki ang mga mata ng Jumaira at Titita Aurora? Napailing na sambit ni Fabian after marinig ang mga binahagi ko. Sinabi mo pa, na-shock ka mo silang dalawa. Paano ba naman ang pag-aakala kasi ng mga yun? Mahirap pa ako sa daga. Nakangising sagot ko naman. Munti ko nang makalimutan. May sasabihin nga pala ako sa iyo, Alora. Speaking of, naputol ni Fabian ang kanyang sasabihin dahil biglang nag ang cellphone ko. Laking tuwa ko na to kay Elias. Nag-excuse ako saglit para kay Fabian para sagutin ang tawag. Hi Mr. Borha, Kamusta na ang mahal ko? Kinikilig na bati ko sa kanya. Kung ano-anong endearment na lamang ang tawag namin sa isa't isa. -tisa. Hello, Miss Bentacourt. I am super duper good, mahal ko. Hulaan mo kung bakit. Masaya ang tono ng pananalita nito sa kabilang linya. Kumunot naman ang ako sa pag-iisip kung ano ang dahilan ng kasiyahan niya. Gayong magkalayo na kami. Um, masaya? Magkalayo na nga tayo tapos masaya ka ngayon? Ang labo mo naman pagdadrama ko, kunwari. Dinig ko naman ang na mahinang hagikik niya na parang kinikilig. Huwag ka nang malungkot dahil malapit na tayo magkasama. I am happy dal sa wakas. Okay na kami ni na daddy at mommy. Masayang balita nito at nakaramdam ako ng kaginhawaan sa puso. Finally, hindi na rin magiging hadlang ang pamilya ni Alias, lalo na ang mommy niya para sa aming dalawa. Napapaisip tuloy ako na marahil sinuportahan lamang niya si Elias dahil nalaman niyang mayaman ako Well, ano pa nga ba ko? Eh, ka-level ng yaman ang ang kanila eh. Kung ano man ang dahilan niya, ipinagpapasalamat ko pa rin to. Nahal ko, are you there? Naputol ako sa pag-iisip na magsalita si Alias sa kabilang linya dahil sa pananahimik ko. Yes, mahal ko. Masaya lamang din ako na may mas na kita at sana makasunod ka na. Paglalambing ko sa kanya. Konting tiis na lang. Baka next week, after no meeting ko sa mga architects and engineers for our upcoming projects sa Northern Luzon. Talagang sinama niya na ako bilang biggest investor ng kumpanya. Maghihintay ako. I love you. Mag-iingat ka palagi. Talk to you later. Malambing na tugon ko. I love you too, mahal ko. Mag-iingat ka rin palagi. Say my regards to everyone. Bye! Ani alias, bago na po lang tawag. Binalikan ko si Fabian na ngayon nakahalukip-kip na nakatingin sa akin alagat ng tingin mo ha, baka ano na yan. Bawa ka na magpunta sa pasakin dal finally take ka na ako. Hindi na ito basta imagination lamang. Nakangising biro ko pa sa kanya na ikinailing niya. Hindi ko akalain na nahawa ka na sa kapringa ni Gina at Alicia. Napahalakak pang nangaasar siya. Sinamaan ko na lamang siya ng tingin. Teka, ano na nga ulit ang sasabihin mo? pag-iba ng usapan na maalala ang naudot na sasabihin niya. Ngunit hindi pa man siya nakakasagot ay isa na namang pagdating ni Nanay Cora dala ang isang tray ng merienda. Lumapit din si Alicia nakakarating lamang galing sa palengke. Nagpakit na naman ang babaeng ito kay Fabian na parang hindi man lamang ito napagod. Nakangisi lang to habang nakatingin. Ang asara ng dalawa kung naririto lang sa si Gina ay talagang pag nila itong si Fabian, lalo na't parehong maharot, lokaret at maligalig ang dalawa, hanggang sa napasarap ng aming kwentuhan. Fabian's POV Gabi na na makauwi ako galing kina Alora. Sa haba ng kwentuhan namin kanina nakalimutan kong isingit ang tungkol kay Jamaira. Gusto ko sana sabihin kay Aloran tungkol sa alok na mabaingan sa akin para sa masamang balak niya ngunit hindi ako makachempo. De bale, sooner or later, sasabihin ko rin sa kanyang lahat. Hindi ko na to po pwedeng patagalin pa dahil alam ko, kumikilos ng malditang babae na yun laban kay Elora at kuya. Nasa kwarto ko na magriyang aking cellphone. It is from an unknown number. Nagtataka akong sinagot ito. Hello? Marahang sagot ko. Fabian, it's me, alias. Gumaan ng pakiramdam ko na makilala ang lalaking nasa kabilang linya. Hi kuya, magandang gabi. Napatawag ka. Masayang bati ko sa kanya ngulit may halo itong pagtataka. Mukhang sa tono ng boses ito'y mahalaga ang kanyang sadya. iningi ko talaga kay Elora yung contact number mo. Gusto lang kitang makausap. Seryosong sambit niya. Sure, kuya. Tungkol saan po ba? Puno ng kuryosidad na tanong ko. I want to ask you a favor, sana. I know you can help me. Tugon ni kuya. Feeling ko naman may maitutulong ako kaya di na ako nagdalawang isip pang bumayag. Sure, kuya. As long as kaya ko, I am willing to help sa ko at nagsimula na nga siyang magpaliwanag. Jomaira's POV Mamayang gabi, around 7pm, pupunta tayong bar. Nakangising sa ani Brittany after maputulan tawag ng kausap ito sa telepono. Tinignan ko siya na magkasalubong aking mga kilay dahil sa pagtataka. Bar? Why? Gusto mo pa talagang mag-enjoy samantalang napakarami ko nang iniisip. Anyway, you can go. Dito na lang muna ako while thinking kung papano ako magkakaganti sa babaeng yun. Naka-esmed na bulalas ko at muling humiga sa kama. Cause, hindi pa -e enjoy ang main reason kung bakit tayo pumunta doon, okay? It's about for the first move na gagawin natin para sa plano. Fabiana and his co-racers will be having a night out mamaya. Ani ang kumistap-kislap pa ang mga mata. Tiringnan ko ulit sana makahulugan dahil kahapon lamang niya iminungkahi ang planong ito. Ngunit di ko akalain kikilos siya agad-agad. Sadyang napakakampante niya na na -effective ito. Seryoso ka ba? Sa naman galing ang impormasyong yan, Naber? Napailing na tanong ko. Well, nagkataon lang naman na yung friend kong si Tonet is may maniligo na racer. Nakasamahan pa ni Fabian. Buong ka, ba? Diba? Pumapabor na sa atin ang tadhana cause. Konting kembo talang lang and Elias will be yours again. Nakahalukip-kip na sa lay niya na para napaka-positive sa kanalabasan ng plano. Bumangon ako sa kinahigan ko at napaisip ng malalim. Kahit papaano'y para ako nabuhay ng loob, dahil magiging tulay pa ang kaibigan ni Brittany na si Tonette para makalapit ako kay Fabian at makumbinsi ito na makipagtulungan sa akin. I hope so. Huwag sanang pumalpak ang plano na tokos dahil susugal na ako ha. At isa pa, nagtitiwala ako sa'yo dahil dyan ka naman magaling. Seryosong sagot ko na nakataas pa mga kilay. Ngayon buo na ang desisyon ko. If it's the only way, then I will do it. I am desperate enough to win Elias back. Alora's POV Congratulations po sa inyong lahat at successful ang ani ng mga pananim natin. Napakalaki ng kinita natin ngayon at dahil po sa kasipagan ninyong lahat, magbibigay ako ng bonus at rewards. Masayang pahayag ko sa harapan ng mga trabahador na asyenda. Nagpatawag kasi ako ng pagtitipon ngayon para i-announce ang magandang balita na ito. Bakas naman sa kanilang mga mata at ngiti kung gano'n sila lubos na natuwa at nasisiyahan. Maraming salamat po, ma'am. Hayaan niyo po at matapos pag-iigihan pa po namin. Masayang sambit ng isa sa kanila. Napakaswerte po namin at may napahaganda't napakabait kaming amo. Mabuhay si ma'am Alora. Dagdag naman ang isang babae. Mabuhay! Sabay sa pay na pahayag ng lahat na nagpapalakpakan pa. Aboteng ang aking itidil ko maswerte sila sa akin ay mas maswerte ako sa kanila. Salamat ulit. O siya, kumain na kayo at baka lumamig ng inihandang pagkain ni Nanay Cora. Sambit ko at natutuwang pumestong lahat para sa kaunting pinahanda kong salo-salo. Pasalamat man lamang sa kanilang kasipagan. Nakangiti akong umupo ng bench na mag-ring ang aking cellphone. Lalong sumaya ang puso ko nang tumatak sa screen ang pangalan ng pinakamamahal ko. Hi mahal ko, buti naman napatawag ka. Masayang bati ko pagkasagot ng tawag. Hello mahal ko, hindi pa naman kasi nagsisimula yung meeting eh. Kamusta ka? What are you doing? Malambing na saan pa niya. Katatapos ko lang din makipag-usap sa mga trabahador ko. Miss na kita. Bigla ako naging emosyonal habang kausap si Elias dalilang araw na rin na hindi ko na siya nakakasama simula nang umuwi ako rito. Me too. Walang oras na hindi kita namimiss. Ramdam ko rin ang pangulila ng kanyang titig. Miss na natin yung isa't isa. So ano na? Kailan ka ba talaga makakapunta dito? Paglalambing ko sa kanya. Yun nga yung tinawag ko sa iyo eh. Pasensya ka na mahal ko. Magiging abala ko sa mga susunod na linggo. Bibisitahin ko kasi yung bagong ginagawang building. Baka next month na ako makapunta dyan. Malungkot na paliwanag niya. Malalim ang pinakawalan kong buntong hininga bago sumagod. It's okay, mahal ko. Ihintayin kita basta't mag-ingat ka lang palagi at saka mag-behave ka. Marahang saad ko at pilit pinapakalma ang boses para di maiyak. Dismayado man ako sa naging pahayag niya. Eh, ayoko rin naman maging demanding. Lalo nat sa oras ng trabaho nito ang kaagaw ko. Don't worry, I'm yours. Thank you. Napaka-understanding talaga ng mahal ko at sobrang ganda pa. I am the luckiest one. I love you. Puro ng pagmamahal na sambit niya. Alam na alam talaga nito kung paano kukunin ang kiliti ko kaya lihim akong umiti dahil sa kilig. I love you too. Basta ha, tuparin mo yung pangako mo next month. Sagot ko na may paniniguro. I love you so much. Nandito na ang member ng board. Bye, mahal ko. Talk to you later. Ano yan bago tuloy ang lang tawag? Di bali, Ilang linggo na lang naman ang hihintayin ko eh. Bulong ko pa sa sarili. May kalungkutan man akong nararamdaman. Ay pinanatili ko pa rin maging positibo dahil alam ko naman. Tuto pa rin ni Elias ang pangako niya. Isa pa kahit akitin man siya ni Zumaira o kahit maraming babae ang magpakita ng motibo sa kanya ay sure na sure ako. At panatag ang loob kong hindi siya gagawa na ikakasakit ang damdamin ko. Nakangiti akong nilagay sa malit na bag ang aking cellphone at pagkatapos nakisama na rin ako sa salusalo salo para mabawasan kahit papaan ang pangungurila ko sa mga mahal ko. Namaya, after ng salo-salo nakanda na rin sa envelope ang bonus at rewards na ipapamahagi ko sa mga masisipag na trabahador. Jomairas POV Wow! You look fascinating, cuz! Puri sa akin ni Brittany habang nagpalipat-lipat ang tingin nito sa akin mula ulo hanggang paa. We are preparing pa kasi para pumunta ng bar. Thanks, pero matagal ko nang alam yon Kaz. Nakataas ang kilay pang pa saad ko. At napailing na lamang si Brittany. Bulag na lang talagang lalaking hindi matitempt sa'yo. Dagdag pa niya at muling inabala ang sarili sa pag-makeup. Yeah, and definitely, alias is blind. Nakaismed na sagot ko dahil wala akong pakailam sa appreciation ibang lalaki Cuz it's only him whom I want to please. Ngunit nang dahil sa mga agaw na babaeng yun, nahihirapan na akong kuri ang puso niya. Muli kong tinignan ng kabuan sa salamin and I am very satisfied with how I look. I am wearing a sexy backless dress above the knee paired with boots na may taas na 3 inches na siyang lalong nakadagdag sa height kong 5 feet and 6 inches. Let's go! Aya ako kay Bertie na mapansin ko na ready to go na rin siya. Fabian's POV Bro, buti naman nakajoin ka na rin sa wakas nakangising saan ni Joaquin, nandumating ako sa bar. Bihira lang kasi talaga ako sumama sa mga ganitong kasiyahan, lalo na hindi ko naman hilig. Ngunit dahil sa sakit na nararamdaman ko, dahil sa mangyayaring plano ni kuya ay gusto kong magpakalunod sa alak ngayon. Hey Fabian, bati naman ang na ibang co-racers ko. I just waved my hand and smile as a response at tumupo na rin ako to join them. Nagsimula na magkasiyahan ng lahat nang mahagip ng aking mga mata ang tatlong babae patungo sa table namin. Though hindi gaanang maliwanag ang ilaw, ay halos mapatayo ako sa kinaupuan ko. Nantuluyan kong mamukhaan ang isang babae. What is she doing here? Bulalas ko sa sarili ko sa pagkagulat. Hindi ko magawang yales ang aking mga mata sa kanila hanggang sa tuloy na silang nakalapit. Hi guys! Sorry we're late. Bati na isang babaeng kasamahan nila. Kumalik pa ito sa pisngin ni Jeff. By the way, this is Brittany, a dear friend of mine and our supermodel cousin, Jomaira. Pakilala pa nito sa mga kasama niya. Magkasalubong ang mga kilay ko na nakatingin sa malditang babae habang ang mga kasamahan ko naman ay bakas ang pagkamangha sa kanilang mga mata. Aaminin ko, she looks fabulous, pero hindi magbabago ang magandang postura nito at ang pangit na pag-uugali. Napapailing na lamang akong nilagok ang isang baso ng alak para iwas ang mga mata sa kanila. Isa-isang nagpakilala mga kasamahan ko kay Jamaira at sa pinsa nito na nagngangalang Brittany na mukha rin namang walang magandang gagawin. Parang namumukaan ko ito noon sa party ni Jamaira at Kuya Elias. Samantalang napaismid na lamang ko na parang walang interes sa mga ito. Napalingon na lang ako sa kanila nang inabot ni Brittany ang kamay nito sa akin para magpagkilala. Nakangiti pa ito na animoy napakagod sa Maritan. As a sign of respect, kinuha ko na lang iyon para hindi naman ito mapahiya. Brittany, pakilala pa nito at pasimple akong initian. Hindi ka man lang ba magpapakilala sa magandang pinsa niya? Nagtatakang tanong pa ni Justin, isa sa mga kasamahan kong racer. Nang hindi ko man lang na ng sulyap si Jomaira, hindi na kailangan We really know each other, right Fabian? Makahulog ang bulala si Jomaira na ikinagulat ng lahat. Maliban na lamang sa pinsan nitong si Brittany, nalatang may alam dahil sa close sa silang dalawa. Wow, that's awesome! Talaga? How did you guys meet? Mukhang may hindi maikwento sa atin si Fabian guys. Magkakasunod pang tanong at bulalas na mga kasamahan ko. Sasagot na sana ako, ngunit naunaan ako ni Jomaira. Actually, my ex-boyfriend and him are hindi pa man niya natatapos ang kanyang sasabihin. Ay tuluyan na ako napatayo at tinawakan siya sa kamay. Matalim ko siyang tinignan. Dahil alam ko ang tabas ng dila ng babaeng ito at ayokong mapahiya sa mga kasamahan ko. Nagtataka ako sa lahat ng ginawa ko. Pinakalma ko muna sarili tumikim bago nagsalita. Please, excuse us for a while. Seryosong sambit ko at kahit puno ng katanungan, ang kanilang mga mata, tuluyan ko ng hila sa Jamaira palabas but in a nice way na hindi naman nila mahahalata. Nang makalabas na kami sa bar, inalis ko ang aking kamay sa pagkakahawak sa kanya at tinaasan lang ako nito ng kilay. What are you doing here? Susundan mo ba ako? Inis na tanong ko at galit akong tilingnan ito. What are you talking about? Excuse me, ni hindi ko nga alam na naririto ka. Napakairap na sagot nito. Hindi ako naniniwala. Mukha may bala ka pa atang ipahiya ko sa mga kasamahan mo eh. Kuyom ang kamaong sambit ko. Ngunit hindi man lamang ito nagpatinag. So hindi alam ng mga kapa ang tunay mong pagkatao? Anyway, it's not my intention. Pumunta ako dito dahil gusto kong uminom at makalimot. That's it. naka arms na pahayag niya. Pwede ba next time? Huwag kang magpadalos-dalos dyan sa bunganga mo. Alam mo nila o hindi, wala ka na doon. Ines na saad ko pa. Whatever you say. Well, bakit ka nga ba nandito ngayon? Seems like we have the same reason kaya mas mabuti siguro. Makisama na lamang tayo sa grupo. Paliwanag nito na pinaikot pa ang kanyang eyeballs. Shit, this woman. Dahil nakuha nito ang totoong dahilan kung bakit ako narito ngayon. Just like her, pumunta ako dito para uminom at panandali ang makalimot. What now? Come in. Total naman tayo sa we, then let's celebrate. Aniya, bago niya tuloy ang talilikuran at naglakad na siya papasok sa loob. Hindi ko alam kung bakit, basta na kumakbang ang mga paa ko at sumunod sa kanya. I kissed her so hard, dahil nadadala na ako sa bawat hagod ng malambot niyang labi. Nakakatuliro ang mabango niyang amoy, nalapakaswit at feminine. I am all yours for tonight mapangakit niyang saad na nakagat labi pa. Dala na rin na impluensya ng alak ay lubhang pinuka ng babaeng ito ang natutulog kong pagnanasa. Hindi ko na alam kung kailan ako huling nakipagtalik but if it was few months ago. Muli ko siyang sinagaban ng halik na at puro na makamundong pagnanasa. Mabilis niyang hinubad ng suot kong t-shirt at pagkatapos agad niyang sinunod ang dress na suot niya. Napahagat labi ako nang tumambad sa akin ang magandang hubog ng kanyang katawan. Hindi nga maikakaila na supermodel ito dahil sa napakabaling kinita niyang kaseksihan. Sa aking nag-aapoy na pagnanasa, muli ko siyang sinil ng halik sa mga labi hanggang sa nakababa na sa kanyang leeg, braso at katawan. You're so good! Ungol niya na lalo nagpabuhay pa sa aking pagkaralaki. Napainto ako sa dalawang malulusog niyang mundok. Dahan-dahan kong tinanggal ang suot niyang bra at wala man lang siyang pagtutol. Oh shit! Hindi mapigilang bulalas ko dahil sa paghanga at agad itong sinunggaban. Napaliyad siya habang nakahawak sa aking buhok. Lalo pang lumakas ang kanyang halinghing na ang mahawakan ko ang gitnang bahagi niya. Napahintong aking kamay ngunit kinuha niya ito. Please, ituloy mo. Utos niya habang nakapikit. And who am I to resist this angel? Matamis akong umiti at ginawa ang gusto nitong mangyari. Sa huli, sabay naming narating ang rurok. Nagpahinga lang kami saglit ngayon at nagpalit kami ng posisyon. Di ko na nabilang kung nakailang rounds ba kami. Basta pagkatapos ay kapwa kami lumasay at nakatulog dahil sa pagod. Nagising ako na maramdaman ko ang pananakit ng aking ulo. First time ko nagpakalasing ng ganoon kaya't nanibago bagong katawan ko hindi ko nga maalala lahat ng na mga nangyari dahil ibang iba ang tama ng alak na nainom ko kagabi. Hindi ko patuloy ang naibuka ang aking mga mata dahil sa sobrang paranakit ng aking ulo at nang dinahandaan ko imulat ito, gay na lamang ang labis sa pagkagulat ko nang masilayan ng babaeng nakatalikod at malimbing na natutulog katabi ko. Nakatakip to ng kumot at alam ko, nakahubad ito dahil sa mga damit na nagkalat sa sahig. Ngayon ko lang lubos na tingnan ang kabuoan ng kwarto. Where am I? Naguguluhang sigaw ng aking utak dahil hindi ko naman to kwarto. Nilibot ko ang aking palingin at saka ko lang napagtanto. Nasa loob kami na isang hotel dahil sa signage na nakapaskil sa dingding ng kwarto. Pirit kong inaalala ang nangyari kagabi, ngunit ang tayong natatandaan ko lamang ay nagniig kami. Hindi lang basta talik kundi matinding talik. Oh shit, what the heck? Bulalas ko sa labis sa pagkabigla at pagkagulat. Napabalikwas ako ng bangon at nagmamadaling pinulot ang aking damit, pantalon at boxer na nakakalat sa sahig. Marahang nagunat ng kamay ang babae nang marinig ang malakas kong boses at namagising siya sabay kaming napasigaw sa pagkagulantang. Ikaw? Jomira's POV. Cuz, where are you going? Nag-aano lang talong ni Brittany na makita akong abala sa pag-iimpake ng mga gamit ko. Instead, sagutin siya, sinamaan ko lang siya ng tingin. Galit ako sa kanya dahil alam kong siya ang may pakana sa mga nangyayari. Kung bakit tumantong kami ni Fabian sa ganong pangyayari na wala naman dapat sa plano ko. Hindi ko siya kinakausap habang pinagpapatuloy ang aking ginagawa. Dahil sa kahihiyan, napagpasyan kong magpakalayo-layo muna para makapag-isip na magandang plano. Look, I'm sorry, cuz. Ang intensyon ko lang naman, magkalapit ang loob niyo ni Fabian para makumbinsin mo siya makipagtulungan sa iyo. Pag susumamo, napaliwanag niya. Hindi na ako nakatiis at galit ko siyang binulyawan. Sa tingin mo, after ng mga nangyari, may mukha pa ako mayaharap sa kanila? Nag-iisip ka pa? Kapatid ni Fabian si Elias at malamang sasabihin niya kay Elias ang tungkol sa nangyari sa amin. Imbes na makagawa tayo ng paraan para makuha ulit si Elias, Pinalala mo lang yung sitwasyon para hindi niya na ako balikan eh. Gaga, naiiyak ako dahil sa ka ni Bernie. Cause, sorry na. Kung wala talaga tayong pag-asa kay Elias, eh di, doon ka na lang kay Fabian. Eh total, parehas naman kayo single at sa kasawi. Sagot nito, na parang napakadali lang naman kanya sinasabi. Napakalabo talagang kausap ng babaeng to. Kung hindi ko lang siya pinsan, baka matinding sa bunot ang inabot niya sa akin eh. Napailing na lamang ako habang nakahawak sa aking sentido. Hanggang ngayon kasi sumasakit pa rin ang ulo ko dahil sa nainom ko kagabi. Pilit ko rin iniisip ang iba mga pangyayari ngunit wala akong maalala. Did you put something on my drink? Tanong ko sa kanya at baka sa mukha niyang nerbiyos. Ang naalala ko lang kung gano'n ako ka wild sa kama kagabi habang katalik si Fabian. Not in my entire life na naging gano'n ako sa mga nakaseks ko even kay Elias marahang tumango si Britney. Nasa po ko na lang ano ako sa pagkadismaya. Feeling ko hindi lang ang inom ko nilagyan niya ng gamot, kundi pati na rin ang kay Fabian. That man heated me pero seems like he is enjoying that moment. At ramdam ko kagabi na talagang iba rin ang tama niya. What did you do, Brittany? Kuyom ang kamaong bulalas ko. I know right by now, our plan has failed. Bago kasi naghiwalay ang landas namin ni Fabian sa hotel, hindi naman maalis sa aking isipan ang huling sinabi nito. Hindi ako makapaniwala na gawa mo ito para lang makipagtulungan ako sa iyo. Kahit nga makipagplastikan ka pa sa ugali mo, never kang papipiliin ni Kuya over Alora. Ngayon pa kaya na, kapatid pa, niya ang nakaniig mo? Anyway, thanks for the lustful night, Mr. Myra Smith. Sarikasi kong saad niya bago tuloy ang tumalikod at naiwan ako sa loob nang hotel na nagpupuyos ang damdamin sa galit. Sa ngayon, tuluyan na ako nakaramdam ng pagkabigo. Akala ko makakahanap ako ng paraan, ngunit mas lumala pa lang problema ko. Paano naman kaya papabor sa akin ng tadhana? E gayong wala na ako makita ang paraan para bumalik pa sa akin si Elias. Gulong-gulong utak ko ngayon, kaya napagpasyan kong lisanin na muna ang lugar. At sana makapag-isip ng magandang plano para sa hinaharap. Cause, tawag ni Brittany. Sa akin, Nantuluyan na, na ako lumabas ng kwarto dala ang mga gamit ko. Nagtuloy-tuloy lang ako sa paghakbang at wala akong balak, malingonin pa siya. Kung isang palpak na lang din naman niya. Ang makakasama ko ay eh, mas gugustuhin ko pa mag-isa. Sana makapag-isip na ako ng tama. Elias POV Tuloy na tuloy na ba talaga yan? Hindi ka na ba mapipigilan? Nakangising talong ni Choro sabang nakaupo sa couch ng opisina ko. Matagal-tagal na rin na hindi kami nakakapagkwentuhan ng ganito. Kaya halos na isalaysay ko sa kanya lahat ng mga plano at akbang nagagawin ko. Of course, dude. Mukha ba ako nagbibiro? Napakatagal ko lang hinintay na mangyari to. I made a promise to myself na hindi ko na siya kailangan ng pakakawalan. And this is now the perfect time. I also want to give my son a complete and happy family. Puno ng emosyon na paliwanag ko napatayo si Joros at marahan akong tinapik sa braso habang abot din ang kanyang ite Awesome dude! Akala ko talaga tatandang binata ka dahil sa pagiging player at womanizer mo dati. I'm happy to know na sa wakas, na-realize mo rin ang lahat ng yan. I wish you all the luck and happiness. Sincere na tugon niya. Thanks dude! Ganito nga siguro kapag natamaan ang pala ni Kupito. Masayang sagot ko. Mismo! Anyway, wala ka na bang magiging problema? How about Tito and Tita? Alam na ba nila ito? Concern na tanong ni Joros and he is referring to my parents. Nakangiti akong tumango dahil silang dalawang una nakaalam nito at suportado nila aking desisyon. Yeah, kaya nga nasa Zambales pa rin sila ngayon at hindi pa bumabalik ng US. It's because nag din sila sa magiging go signal ko. Saad ko na ikinaliwanag ng mukha niya. Whoa, who would have thought na magbabago rin pala ang pananaw at si Tita Aurora na walang ibang gustong ipakasal sa iyo kundi si Jomaira lang. Hindi makapaniwalang bulala si Joros. Alam niya naman kasi ang pagkadiskusto ni mommy kay babae dati pa. Speaking of Jomaira, kamusta na kaya siya? Sa tingin mo natanggap na kaya niyang lahat? Tanong ni Joros na ikinailing ko. Simula kasi nung i-anunsyo ni Tito Hector at nagbackout ako sa kasal hindi ko na siya muli pang nakausap o nakita man lamang. I hope sana matanggap niya rin lahat at magiging maayos kami kahit bilang magkaibigan na lang. Lalo na't napakabuti ni Tito Hector sa amin. Emosyonal na pahayag ko. Well, enough for that sentiments. So ano, celebrate tayo mamaya? Yayayain ko ibang tropa para makapag-advance party tayo. Nakangising mong kahin ni Joros. And since naman malapit na mangyari ang inaasam ko, tumango ako bilang pagpayag. Although I need to wait for how many days, pero ramdam ko, magiging successful din ang plano ko. See you around 8pm dude, at Curator Bar. I barely need to go now. May kamita pa akong client. Tugon ni Joros bago ito tuloy ang umalis. Kahit pa paano, nagbatsor na rin ito. Nang pinsan ko, he is now handling their businesses well compared sa dating ginagawa nito na mas maraming panahon pang inilalaan sa mga babae kesa at tupagin ng kanilang mga negosyo. Mas mabuting sa curator bar kami kasi wala mga babaeng entertainers na aaligin. Well, kahit naman meron, never na rin ako magkakaroon pa ng interes na tumingin sa iba. Muli akong umupo sa swivel chair. Bala ko sanang tawagan si babae ngayon dahil sa sobrang paggamis ko sa kanya. Ngunit pinipigilan ko ang sarili ko dahil sa surprise ang gagawin ko. Sobra kasi ang pagpipigil kong wag madulas every time we talked over the phone lalo na't napakahirap gumawa ng idadahilan. Kaya kahit labis ako nangungulila sa kanya, iniiwasan ko makipag-usap sa kanya sa mahabang oras. Naisip ko, mamaya ako na lang din sa tatawagan para makapagpaalam. Muli ko na lang itinoon ng aking mga mata sa karap kong laptop at itinloy ang trabahong ginagawa. Mabilis dumipas sa mga oras. It is already 7.30pm at kaya na napag-usapan namin ni Joros. Sa curator na ako di Bago ko pumasok sa loob ng sasakyan, para bumiyahe pa alis ay tinawagan ko muna si babae. Gusto ko makapagpaalam ng maayos sa kanya, kahit sa telepono man lamang. Hi mahal ko, magandang gabi. Kanina ko pa hinihintay ang tawag mo. Buti naman na ngayon naisipan mo na magparamdam. May pagtatampong saad pa niya. Nakaramdam naman ako ng guilt dahil kung tutuusin, may bakante naman akong oras. Natawagan siya kanina kaso Ayoko maspoil ang nihanda kong sorpresa para sa kanya. Pasensya ka na mahal ha. May inasikaso lang. Anyway, magpapaalam sana ako iyo ngayon. Niyaya kasi ako ni Joros, kasama ng ibang tropa. Magiinom kami sa curator. Ayos lang ba sa'yo kung sasaglit ako? Promise o uwi rin ako kaagad. Pahayag ko at rinig ko ang malalim niyang buntong hininga. But if you don't want me to go, it's very fine with me, mahal. Dagdag na sad ko ngunit hindi ako natapos dahil agad siyang nagsalita. Of course, you can join with them, mahal. Ayos lang, ano ka ba? Namiss lang talaga kita kaya medyo matamlay ako ngayon. Mag-iingat kayo at mag-behave ka. Enjoy! Ani ang puno ng pagmamahal. Kung nasa harapan ko lang siya ngayon, gusto ko siyang pupugi ng halik sa mga labi. Ako na siguro ang pinakaswerteng lalaki sa buong mundo for having a very understanding woman in my life. Salamat, mahal ko. I miss you too so much. Promise, babawi ako kapag nakasama na kita dyan. Promise then that I will behave here. Uuwi din ako agad mamaya-maya. Good night. I love you. Malambing na sambit ko bago tuloy ang naputo lang tawag. At least ngayon magandang pakiramdam ko. Papunta ng curator. Dahil alam kong wala akong nililihim sa pinakamamahal kong babae. Jomaira's POV Sinabi ng intusan ko kung saan kami magkikita kaya agad kong pinuntahan ng binanggit niyang lugar. Nang makarating agad ko siyang kinontakt. Nakita niya naman ako kagad mabilis ko siyang pinapasok sa loob ng sasakyan. So, how was it? Bakit tayo nandito ngayon? Nagtatakang talong ko. Nasa labas kasi kami ngayon ng isang sikat na bar sa Makati. Kaya po ng utos niyo ma'am, buong araw ko pong inaabangan at sinundan sa Sir Elias nang walang nakakahalata. Halos nasa loob lamang po siya ng building buong araw. After ng trabaho niya, sumasaglit siya sa kanyang bahay para magpalit ng suot tapos dito na po siya dumidiretsyo. Dahil hindi naman po ako makalapit para itanong sa kanya, ay sa palagay ko po ay magtatambay po siya dito ngayon. Detalyadong salaysay pa nito. At nang makontento ako sa sagot niya. Iniabot ko rin sa kanya isang maliit na envelope na naglalaman ng na makakapal na libo. Manghang-manghang kanya mga mata habang binibilang ang laman nito. Wow! Salamat ma'am. Napakarami nito. Masayang bulalas niya. Ganyan ako magbigay ng reward basta magaling magtrabaho. Anyway, thanks for now. Kukontakin na lang kita ulit once kailangan kita. Walang dapat makaalam nito, Bernard. Paalala ko. Taas noon naman siyang tumango at tinaas pa ang isang kamay bilang panata. Makakaasa po kayo, ma'am. Aniya bago bababa na sasakyan para umalis. Kinakabahan man ako sa gagawin ko ay mas namumutawi ang pag-asa ko makagawa ng paraan upang sirain si Elias at ang hampas pang babae na yon. Nakabalik ako ng Maynila na walang ibang nakakaalam, not even my dad. Wala na akong sinayang na oras na mabuo sa aking isipan ang isang magandang plano na ito. Buti na lang may utosan pa akong maasahan. Hindi kagaya ng pinsan kong si Brittany na palpak at pahamak. mag akong pumasok sa loob ng creator habang minamatsagan si Elias at ang mga kasamahan nito sa kabilang table. Sinadya akong dumistansya para hindi ako makita at makilala ng sino man sa kanila. Bago ko gagawin ang aking plano, tinawag kong isang waiter. Na makalapit siya ay agad akong nilapag sa table ang isang envelope na naglalaman na makakapal na libo. Nalula ang mga mata nito habang nakatingin. Kinuha ko ito at iniabot sa kanya. Para saan po ito ma'am? Puto ng katanungan ng kanyang mga mata na may kahalong pananabik. See that man? Saad ko while pointing my fingers on Alia's direction. I want you to put this on his shot glass. Make sure maainom niya to ng wala makakahalata, okay? Then after, tell him that someone is waiting for him outside. The very special woman of his life. Pahayag ko habang inilapag sa table ang dalawang tablet ng sleeping pills. Kakabili ko lang nitong branded na gamot na ito para sa naisipan kong plano. At nakalagay na to sa bag ko para always ready if I need one. Hindi ko akalaing magagamit ko ito ngayon din. What a destiny. Po, naguguluhang tanong ni Kuya Waiter na parang nagdadalawang isip pa. Don't worry, it's only medicine and it's safe. So, tatanggapin mo ba yung offer ko or I will find someone else? Sayang din to. Muling tugon ko at inakit to ng maraming pera. Napanunok pa siya na makailang ulit bago tumango. God, at huwag kang papalpak. I will mate in my car outside and peace. Keep it for yourself. Walang dapat makaalam nito. Paniniguro ko bago tuloy ang tumayo at ibinigay sa kanya ang pera bilang bayan. Tumango naman siya na ngayon ay mukhang nasidito na. Well, that's life. Pag marami kang pera, napakadali na lang paikutin at bayaran ng mga tao. Lihim ako na pangiti habang naglalakad palabas ng bar. Tonight will be the night. At sisiguraduhin kong triple ang sakit na mararamdaman ng babaeng yun. Elias POV Napabalikwas ako ng bago ng maramdaman ko ang mainit na sinag ng araw na nagmumula sa bintana ng aking kwarto. Napatay na sa orasan na nasa bedside table at nasa alas 10 na pala ng umaga. What the heck? Na hindi na ako nakapasok ng opisina dahil sa napasarap tulog ko. This is the very first time na super late na ako nagising. Shit! Napahawak ako sa ulo ko, hindi mapaliwanag ang kirot nito. Isama pa ang nagwawala akong sigmura. paika ka man dal sa nararamdaman, pinilit kong makatayo para pumunta ng banyo at mailabas ang masamang pakiramdam. After magsuka, naghilamos ako ng mukha, tiringnan ang sarili sa salamin. Para ako nagising sa isang bangungot na mapagtanto ko ang mga nangyari. Why on earth na ako ng bahay? Sinong naghatid sa akin dito? Paano ko nakapasok? Gulong-gulong -gulo na sigaw ng utak ko. Tilingnan ko pa ang aking kahobdan at tayong boxer lamang ang suot ko. Lalo ko nagtaka kung sino nagubad sa akin. Ngayong wala naman akong ibang kasama rito sa bahay. Shit! Bulalas ko na sa ang noo palabas ng banyo. Pilit kong inaalala ang mga nangyari kagabi. Ngunit ang huling natatandaan ko lamang ay after kong uminom, sinabihan ako ng waiter na may naghahanap ro sa akin sa labas ng bar. And out of curiosity, pinuntahan ko ito. But then after, wala na ako maalala. Bullshit! Napasigaw pa ako sa inestel. napakarami kong katanungan sa isip. Ngunit wala ako mahanap na sagot. Dahil kahit anong pilit ko'y wala na talaga ako maisip. Sinilip ko sa bintana ang dala kong sasakyan kagabi. At lalo ako napahilamas ng mukha na makita tong nakaparada sa garahe. Isa pa itong lalo nagpagulo sa isip ko dahil hindi ko malang maalala na driver drive ako pa uwi napagpasyan ko magbihes at i-check ang aking cellphone at iba pang gamit sa loob na sasakyan. Isa lang ang naiisip kong paraan para maliwanagan kahit papaano ang aking utak. Laking pasasalamat ko na agad ko itong nahanap. Kumunot ang noo ko na makita maraming missed calls na nanggagaling mula kay Joros. Agad kong deny lang kanyang numero at buti na lang, sinagot din niya kaagad ito. What's up dude? Ano bang nangyari kagabi? Bakit ka ba umuwi ng walaman man lamang pasabi? I keep on calling you pero hindi ba naman sinasagot ang tawag ko. Binungaran agad ako nito ng maraming katanungan. Akala ko, makakatulong ang pagtawag ko sa kanya, ngunit nakadagdag lamang ito sa gulo ng aking isip. Natahimik ako at nagpakawala na isang malalim na buntong hininga. Hey, are you there, dude? Muling tanong ni Joros na mapansin ang pananahimik ko. I really don't know what's happening last night, dude ni hindi ko nga matandaan kung paano ako nakauwi at nakapasok ng bahay. Mapait na tugon ko at naramdaman ko nakakaibang iba sa damdamin. Why? Are you serious? Kakasimula pa lang ng inuman natin kagabi nang tumayo at nagpaalam may pupuntahan sa labas. And I am sure hindi ka naman lasing dahil pangalawang lagok mo pa lamang yun. Nagtatakang saan ni Joros at alam ko, kagaya ko'y wala rin siyang alam sa pangyayari. Nasa po ko ang aking noo at napailing. May nawala ba sa mga gamit mo? Muling tanong nito sa nag-aaralang boses. Seems nothing naman. Kasi itong cellphone ko yung nakita ko sa sasakyan. Pati na rin yung wallet ko na kompleto naman ng paper bills at cards. Marahang sagot ko. Well, nakakapagtaka nga naman talaga. If you want to clarify, punta na lang natin ng curator ngayon din mismo. Sasamahan kita. For sure may CCTV naman sila. Baka sakaling masagot ang magulong nangyari sa'yo mungkahin ni Joros at nabuhayin ako ng loob. He is right. Bakit bangin ko lang dala isip to? Brilliant idea, dude. Thanks. But I'll go alone at baka maabala pa kita. Saad ko at nagmamadaling pumasok sa loob para magpalit ng suot. Are you sure aalis ka mag-isa? Pariniguro pa ni Joros. Of course. Tipid na sagot ko. Okay. Balitaan mo na lang ako after. Tugon ito bago tuloy ang pinuto lang tawag. Malapit na mag-alas 11 ngunit hindi ko man lang ako nakaramdam ng gutom. Wala pa akong breakfast or coffee man lamang dahil sa kagustuhan kong malaman na agad. Nasa biyahe ako nang tumunog ang aking cellphone. Imbes matuwa nakaramdam ako ng kaba nang tumatak sa screen ang pangalan ni babae. Alam kong magtatalong siya and so forth and I am not good at lying. Ngunit hindi ko naman po pwedeng baliwalain ang tawag niya dahil lalo lamang siya magtatampo. Nagpakawala muna ako ng malalim mabuntong hininga para pakalmahin ang sarili. Sinagot ko ang tawag na hindi ba lang nagpapahalata ng kakaiba. Pinindot ko na lang ang loudspeaker dahil nagmamaneho ako. Hello mahal, kamusta? Kumain ka na ba? Bunga dito sa kabilang linya. Nakakatouch ang pagiging concern niya sa lahat ng oras. That is why I love her even more. Hello mahal, sorry to say pero hindi pa. May mahalaga kasi ako inaasikaso ngayon and I am driving right now pa eh honest na sagot ko para making it sure na hindi siya ma-offend. Oh, sorry. Maybe we can talk later para makapag-focus ka sa pag-drive? Ingat ka, mahal ko. I miss you so, so much. I love you. Malambing na sambit niya. Nakay nga ako lumaluwag dahil agad niyang naunawaan ang nais ko. Tatawagan na lang kita mamaya, mahal if I'm not busy. I miss you too so much. I love you. Sagot ko and the call ended. Nahawakan ko ang sentido dahil somehow, kahit hindi man ako nagsinungaling, ay may bumabagabag naman ngayon sa loob ko na hindi ko masabi-sabi sa kanya dahil hindi pa malinaw ang lahat. So, it's the only copy that we have, sir. Lumabas po kayo na mag-isa walang kasama. Pahayag na isang staff ng curator. Na mag-request ako na kung pwedeng tingnan sa CCTV ang mga pangyayari kagabi. Hindi naman sila nag-atubiling ipakita kaagad. Muli kong itinoon ng mga mata sa monitor. At nakita ko nga ang sarili naglalakad palabas at walang kasama. Ngunit hindi na nito nakuhaanan ay iba pang pangyayari dahil hanggang entrance lamang at exit ang coverage ng camera. Napailing ako dahil wala na naman akong nakuhang sagot. Feeling ko tuloy na no-no ako dahil nakapagtataka mga pangyayari. Nagangat ako ng mukha nang maalala ko kagabi ang isang waiter na lumapit sa akin para sabihin na may naghahanap daw sa akin sa labas. Doon kasi nagsimula ang lahat. May mga pictures ba kayo ng mga empleyado ninyo na naka-duty kagabi? Tanong ko dahil gusto kong makilala at matanong ang waiter kung anong itsura na naghahanap sa akin dahil talaga akong kaide-ideya. Meron po sir, ito po. Salaysay ng staff at pinakita sa akin ng mga 2x2 pictures na naka-upload sa kanyang files. Isa-isa ko itong tinitigan. Buti na lang na ko akayad ang waiter na iyon. He is the one. May pasok pa siya mamaya? Agad na tanong ko. Nako sir, kakapasa lang nito na resignation letter kaninang umaga. Nagtaka nga po kami kung bakit biglaan po eh. Pahayag na isang staff, nalalang ako kinabigla ko. What a coincidence naman na talagang nagresign pa ngayon lang? Naisip ko tuloy mukhang sinasadya ang lahat. At kung sinasadya ngay gusto kong malaman kung sino at ano ang kailangan niya sa akin. Dismayado ako lumabas ng curator. Kinuha ko pa ang number ng waiter, ngunit hindi na rin to matawagan pa. Hindi ko rin alam kung sa siya hagilapin. Dalayan sa staff, nakastay in daw iyon dito. Kaso nga, umalis na kaninang umaga. Kung wala naman palang nawala ang mga gamit mo, kalimutan mo nang nangyari. Isipin nilang natin na baka panandalian kang nag-amnesia. Saan ni Joro sa kabilang linya? Na pare bang nagbibiro pa ito? Is that some kind of a joke? Sarkasikong tanong ko. Naiirita ako dahil nakuha pa niya magbiro sa seryosong sitwasyon na ito. What I mean is, as long as hindi ka naman nanakawan and you are safe, alive and kicking, then bakit pa problemahin mo pa? Binibigyan mo lang ng sakit ng ulong sarili mo eh. Napakadami mo pang kailangan ay kasuhin, dude, lalapat na lalapit na ang plano mo para kay Alora. Mag-focus ka na lang kaya don't overthink about what happened last night. Mahabang pangaral pa nito na parang napakaseryoso naman ngayon. But to be honest, he is right. Napakadami ko pang kailangan gawin lalo na araw na lang ang bibilangin para matupad na matagal ko ng inaasam-asam. Yeah, thanks. Tipid na sagot ko na tila ba na himas-masa ng magulo kong isip. Mananatili na lang munang misteryoso ang nangyari kagabi. Tsaka ako na lang ito aasikasuin after maging successful ang ah, magiging plano ko for Alora. Alora's POV Nasa balcony ako ng manson habang iniinom ang lemon juice sa tinimpla ni Alicia. Feeling ko kasi nadagdagan ng timbang ko dahil sa masikip na suote ng iba kong pants kaya naisipan kong mag-diet at i-maintain ang pag-inom ng lemon juice at nang mabawasan agad ang timbang ko. Habang nakatuan ng mga mata ko sa malawak at magandang view ng hasyenda, di ko maiwasang mga lila kay Baby King, Daddy James at kay Alias. Pinangarap ko makapagbakasyon sila dito at na magkakasama na kami. Hindi naman sana ito imposible lalo pat nagkais na nga kami ni Alias. Nagkausap na rin ang mag-ama ko video call at ramdam kong sobra na ang pananabik nila sa isa't isa. Ngunit ang tanong, kung kailan pa ito mangyayari? Next month pa ang bakasyon nila baby at daddy. Tapos si Elias naman sobrang abala sa pag-aasikasa sa kanilang mga negosyo. Bigla na lamang bumigat ang talukap ng mga mata ko at may nagbabadyang butil na tutulo. Nasa kalagitnaan ako ng pag-iimot nang biglang tumili si Alicia. Napahawak ako sa dibdib kong sobrang lakas ng tibok dahil sa pagkagulat. Ay ma'am, sorry po. Usal ni Alicia na mapansin ang naging reaksyon ko. Piringnan ko si Alicia na nagmamadaling pumunta sa gate para buksan ang bagong dating na isang bisita. Kaya naman pala tumili ang babaita dahil si Fabian ang dumating. Imbes na mainis dahil sa pagkagulat, natawan na lang ako sa inasal ni Alicia. Fabian, my loves pabebeng sambit nito na nakabling pa ang mga mata habang nakatitig kay Fabian. Kinamayan naman siya ni Fabian na mas lalong kinakilig niya. Nakangisi lang si Fabian habang naglalakad patungo sa direksyon ko. Agad kong pinunasan na namuong buti ng luha at inayos ang sarili. Fabian! Masayang bati ko nang tuluyan na siyang makalapit. Alora! Long time no see! Nakangising bati niya rin at tumupo sa bench katabi ko. Habang si Alicia naman uupo rin sana Kaso tinawag siya ni Nanay Cora para sa pagluluto ng lunch kaya wala itong nagawa para magpakuit kay Fabian. Kamusta? Mabuti naman na isipan mong bumasita. Sambit ko. Ilang linggo na rin kasi nakakaraan since the last time na pumunta siya dito. Pasensya na. Abala din kasi sa practice eh. Anyway, may gagawin ka ba next week? Tanong nito. Mag-aasikaso lang sa mga bagong punla na itatanim pero hindi naman ganun ka-busy. Bakit? Sa lubong ang kilay, natanong ko. Wow, that's nice to hear. So available ka ba if I'm going to invite you? May race competition kasi. Kami next week sa Wednesday na. Tugon niya na may matamis ng ngiti. At since naman na ayaw ko nagmumukmuk dito. Lalo na't araw-araw ko namimiss ang pamilya ko at si Elias. Ay hindi na ako nagdalawang isip pang tumungo bilang pagpayag. Sige, manonood ako. Pwede bang isama na rin natin si Alicia? Number one fan mo pa naman yon. Nakangising tugon ko at masayang tumango si Fabian. Oo naman, buti na lang di mo ako pinahirapan at pumayag ka kaagad. Usal niya sa kako naman. Ayoko masayang effort niya. Sinadyama naman akong puntahan dito. Tsaka para may divert din sa ibang bagay ang utak ko. Pag nandito kasi ako at mag-isa, eh, mas naiisip ko lang yung mga mahal ko. Emosyonal na pahayag ko. Don't worry. I will promise nasasaya ka at malilimutan mo lahat ng malulungkot ng mga nasa isip mo. Taong kumbinsi pa ni Fabian na may kasamang ngiti. Sabi mo yan ha? At saka ipanalo mo ulit para malibre mo kami. Sad ko na pa sa kanya. Napailing na lamang siya at natawa. Marami pa kaming napagkwentohan ni Fabian hanggang sa tinawag na kami ni Nanay Tans para kumainan ng lunch. Kahit papaano, nabawasan ang bigat sa dibdib ko ngayon. Sana makasama ko na rin si Elias para tuluyin na itong wawala. Alora's POV Mabilis lumipas ang isang linggo at ngayon ang araw ng race competition ni Fabian. Tiringnan ko ang wristwatch ko habang naghihintay kay Alicia na hanggang ngayon hindi pa tapos sa pagbibihis para na magsukat tamgaw ng babae sa tagal. Napailing na lamang ako habang nakaupo ako sa bench Buti na lang makalipas ang ilang minutong paghihintay, ay lumabas na rin nga si Alicia. Napakacute niya. Lalo sa suot niyang floral dress na off-shoulder. Samantalang ako, nakasuot lamang ng simpleng red t-shirt na pinaresa ng white tattered shorts at white sneaker shoes. Sorry sa paghihintay, Ma'am Alora. Pillantsa ko pa kasi itong dress ko eh, super gusot kasi. Nahihiyang paliwanag pa ni Alicia. Asos, kapwa tayo maganda para fair. So, let's go. Anyway, bagay sa yung suot mo. You look fancy. Compliment sa kanya at tumayo na rin siya sa kinaupuan ko. Nako, salamat ma'am. Pero pumapangalawa lang po ako sa kagandahan mo. Kahit po napakasimple lang na suot mo eh. Lumulutang pa rin talaga yung nakakabighani mong ganda. Tinungo na rin namin na sasakyan para makaalis na. Gawa na rin ng traffic kaya eh, halos ay kami ng 40 minutes sa biyahe bago makarating sa venue kung saan gaganapin ang race. Agad kaming bumaba ni Alicia at pumasok na sa loob ng grandstand. Ngunit laking pagtataka ko kung bakit ko lamang ang mga taong narito ngayon. Ayun ba talaga yung competition race na Fabian? Bakit napakakunti lamang ng tao? Nagtatakang tanong ko kay Alicia. Baka mamaya pa magsisimula, ma'am. Intay na lang po natin. Tugon naman ni Alicia. Ngunit ayon kay Fabian ay ganitong oras daw sisimulan. Kaya't mas lalo lang akong naguluhan. Instead na mag-isip ng kung ano-ano, sumangahin lang din ako kay Alicia na maghihintay na lamang. Maya-maya pa, nakita na namin si Fabian sa racetrack kasama iba pang pa mga kasamahan niya. At tala lamang siyang napaisip kung bakit wala man lamang silang sa auto-protective gear. Napasulip ako sa gawin ni Alicia habang nakatingin at nakangiti kay Fabian na parang hindi man lamang nagtaka sa mga nangyayari. Gusto kong tawagan si Fabian para tanongin to. Baka kasi hindi tuloy yung competition ngayon. Tatayo na sana ako, ngunit na bigla ako, nang biglang tumunog ng malakasang speaker at love song pa ang pinatugtog na kanta. Now playing, I Wanna Grow Old With You, song by Westlife. Mukhang di pala ito tulog ng original na singer. Literal na kinanta ito ng isang lalaki. Sakto lang ang boses nito at napakalamig pakinggan. Napapailing na lang ako habang pinapahingan tong nagpatuloy sa kinakanta niya. Feel na feel niya pa talaga, ha? Kumunot ang noo ko dahil parang hindi naman bagay yung kanta sa lugar. Samantalang si Alicia naman, abot na nga ang ngiti. At sumasabay pa talaga ito sa pagkanta. Ano pang nangyayari dito? Usal ko pa sa sarili. Napalingon ako sa paligid at halos malaglag ako sa kinaupuan dahil sa labis kong pagkagulat. Kinosot ko pa ang dalawa kong mga mata para masiguradong hindi nga ako namamalik mata lamang. Nakahawak ako sa aking dibdim at hindi napigilang magunahan sa pag-agos ang aking mga luha dahil sa sobrang galak na hindi maipaliwanag. Dahan-dahan sa naglakad patungo sa direksyon ko habang hawak ang mikropono at tinaharana ako sa kanyang pagkanta. For the first time, ngayon ko lang siya narinig kumanta. He is a very sweet voice. Hindi mo masasabing singer, ngunit napakasarap pakinggan sa tenga. Habang papalapit siya, nang papalapit, ay mabilis ng pabilis ang tibok ng aking puso. Dug-dug, dug-dug, dug-dug. At nang tuloy na siya nakalapit, ay nawa niya nanginginig kong kamay at marahan itong pinipisil. Hindi ko alam na may pagkaromantiko pala. Itong mahal ko. Nagihiyawan na sa kilig ang mga tao. Sa paligid, lalo na si Alicia na walang pakialam kung mapaos man sa kaka cheer, Ramdam na ramdam ko ang bawat tirik ng kanta. Ang mensaheng pinapahiwatig nito natagos hanggang kaibuturan. Kinakantahan pa niya na ako habang inaalalayan pababa sa ground. Gusto ko ng humikbi dahil never ko talagang inaasahan na mangyayari ito as in never. Dahil alam ko hindi siya si Alias. Pero sa ginagawa niya ngayon para na ako mahihibang dahil sa pagwawala ng puso ko. Nang matapos sa na siyang kumantay na hampas ko siya sa braso. Bigla niya naman ako niyakap sabay halik sa aking labi. Simpleng halik, kunit puno ng pagmamahal. Na maghiwalay ang aming mga labi, niyakap niya na napakahigpit habang mahinang bumubulong ang aking tenga. I miss you so much, mahal ko. Ani ang puno ng pagmamahal. Tanging mahihinang higpi lamang ang sagot ko dahil sa sobrang saya. Nang mapatingin ako sa parigid, nagningning pang lalong aking mga mata. Sobrang daming red roses at nakaporma to ng heart. Lalo ko napahagulol na iyak na maintindihan ang ginagawang ito ni Elias may daladalang letra si Fabian. At na mga kasamahan niya, parang ang sasabog, ang puso ko anytime. Sa sorpresa ito ni Elias, hanggang sa nagform form sila ng heart sa hawak ng mga letra ang dala nila. Napahilamos ako ng mukha, nanginig ang tuhod ko na parang bibigay anytime dahil sa pagwawala ng puso ko habang binabasa ang nabuong salita nito. Will you marry me? Hindi pa nga ako nakakapagsalita ay dinagdag pa ito ng mahaba at napaka-sincere na mensahe ni Elias. Yung ramdam ko, natagos sa puso, galing ito sa kanyang puso. It's been a long time since we knew each other. The moment I laid my eyes on you was the moment my heart melted. Your hair, your eyes, your gorgeous beautiful face mesmerizes me every time I see you. I am so sorry for being so coward for all those times I've hurt you. But whenever you are not near my eyes keep searching for you and my mind thinks of you just then i realized i cannot afford to lose you your innocence your personality your sweet voice is so intricating. i never felt this one to anyone except to you mahal ko just then i realized how much i love you i will promise to stay with you until we get old i will promise not to hurt you again and I will promise to love you forever. I want to start my day with you and end it with you. I love you, my life. Alora del Rio Bentacord, I will spend. Will you spend the rest of your life with me? Pahayag ng luluhapat puro ng pagmamahal. Haba na sa harapan ko, naawakawa kang kumikinang na jamanting sing-sing sa maliit na box. Lalo pang humiyaw ang mga tao sa paligid, sa sobrang kilig lana na siguro ako na halos mahihimatay na sa pasabog na ito. Of course, I love you very much, Mr. Elias Borja, and I can't wait to be your wife. Garalgal ang boses na ito. Dahil sa saya at pagkasabik, nakangiting pinasuot sa akin ni Elias ang singsing na hawak niya na alam kong nakakalula naman ang presyo. Agad siyang tumayo at sinilmuna ako ng nag-aalab na halik. Wow, grabe. This is fairy tale. Lahat nagpalakpakan at naghiyawan dahil naging successful ang proposal ni Elias. Pagkatapos ng proposal ni Elias, dumiretso na nga kami ng manson. Lalo na nga't napakarami niya pang kailangan ipaliwanag. Kinagabihan nagkaroon ng masayang salusalo. Nakanda na maraming pagkain si nanay Cora. Dahilingid sa kalaman ko, kinasabot pala silang lahat ni Elias kasama pa si Fabian. Kaya pala ganun lang ang reaksyon ni Alicia kanina. Dalalam na alam na pala niya ang plano. Sadyang ako lang talaga tong walang kaide-ideya sa nangyari. Kakatapos na namin kumain ni Alias at nasa terrace kami ngayon na magkayakap. Di pa rin kasi ako makaget over sa sorpresa niya. Mukhang hanggang pagtanda namin, ikukwento ko pa ito sa magiging mga apo ko. Ikaw talaga. Sabi mo next month ka pa makakasunod dito. Lagi ka ba busy pag nag-uusap tayo sa phone tapos may binabala ka na pala? nakapout na sa ad ko na para nagtatampong bata. Of course, kaya nga surprise eh. Kasi ayoko magkaroon ka ng ideya sa gagawin ko. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya sa naging sagot mo. Anas nito haba na kayakap sa akin na tinahali ka ng aking buhok. Akalain mo yon, Walang formal na ligawan na nangyari sa atin. Ni hindi ko nga maalala ang niligawan mo ko eh. Pero nagawa mo mag-propose na napakabongga. Sobra mo rin akong pinasaya. I love you so much. Nakangising sambit ko haba na kaya kapang dalawa kong kamay sa kanyang bewang at nakasandal naman ang aking ulo sa matipuno niyang ribdib. Napaka bobo ko kasi noon kaya syempre kinilaan kong bumawi sa'yo. Gagawin pa rin kitang reyna ng buhay ko kahit araw-araw pa. Malambing na tago niya. Oo na, naniniwala na ako dyan sa pambubola mo. Pero in fairness ha, may tinatago ka palang talento. Nakangising turan ko ng muling maalalang pagkanta niya. Of course, Pwede na bang sumali sa X Factor? Pabiru niyang tanong na ikinahalak ako. Bawal, kasi gusto ko ako lang ang kakantahan mo. Mahirap na't na baka masarang ma ang maraming babae sa'yo kapag narinig nilang golden voice mo. pabirong sagot ko at nagtawanan na lamang kami. Bago kami natulog, pinag-usapan pa namin ang magiging team ng kasal namin at kung saan may magandang venue. Gusto ni Elias gaganapin ito agad sa sunod na buwan. Hindi na raw siya makapagintay na gawin akong asawa at mamuhay na kasama kami ni Baby King sa buhay niya. Alora's POV Nagising ako sa napakaraming halik na dumapo sa aking mukha. Nagulat ako ng kamay at dahan-dahan minulat ang aking mga mata. Agad bumungad sa akin ang ubod tamis ng ite na isang napakagwapong lalaki sa harapan ko. Para ako nananaginip. Iisipin ko palang na nagigising ako sa araw-araw na mukha niyang bubungad sa akin ay masasabing ako na ang pinakamaswerting babae sa balat ng lupa. Rise and shine, my beautiful future wife. Sambit ni sa sabang ginagawa ako na simpleng halik sa labi. Nakapaybabaw siya sa akin kahit malaya ko na pulupot ang aking dalawang braso sa kanyang leg, Dahilan para mapasubsob ba mukha niya sa mukha. Halos I smell his very masculine scent. Idagdag pa napakabangong amoy ng kanyang hininga kahit bagong gising. Parang naiyatuloy ako magsalita. Nakangiti lang ako habang nakatitig sa kagupuhan niyang hindi nakakasawa. Huwag mo akong titigan ng ganyan at baka hindi ko na mapigilan na sarili ko. Malambing na sambit nito. Gusto ko matawad dahil alam kong kahit toksong-tokso na ito kagabi pa, ay nagpipigil pa rin siya dahil gusto niyang sulitin lahat after daw namin maikasal. Kung bakit ba naman kasi may pananumpaka pang nalalaman? Well, save that in a month after our wedding. Nakangising tukso ko. I really want to prove to you na hindi lang sa kamang habol ko sa'yo. I can live without that thing but I cannot live without you. Puno ng sinceridad na sambit niya at kahit kay aga-aga pa, ramdam ko na yung pamumula ng aking pisngi. Oh my gosh! Napakagaling mo ng mambola ngayon na? Ah. Huwag mo naman ako masyadong pakiligin. Pero aminin mo, noong una nag-cross and last natin, talagang purely last yung naramdaman mo, hindi ba? nakapout na saad ko. Pouting is one of the signs ng aking paglalambing. Marahan siyang napangiti at ngayon umayos na ng upo sa gilid ng kama. Somehow, parang gano'n na nga, but little by little, I started to like you, not just physically. In denial lang ako sa feelings ko that time cause all I thought, hindi ko maranasang mapamahal sa babae. But woman, you caught my heart more than I ever thought. Aniya in his honest answer na puno ng pagmamahal. Bago ko siya sinagot, bumangon muna ako sa pagkakahiga para yakapin sa ulit. Klingi na akong klingi pero ganito lang talaga ako magmahal. Peace lang, wag mo nang palakingin ang ulo ko. Mahal na mahal din kita at hindi na ako makapaghintay na mabuo tayo bilang isang pamilya. Naluluhang tagon ko. Me too. Kung pwede lang lang, bukas sa tayo magpakasal eh. Paglalambing niya, sabay halik sa akin oh. It's okay, konting tiis na lang naman mahal ko eh. Nakangiting turan ko. Bukod kasi sa pagpaplano para sa wedding reception, hihintayin po namin ang flight ni na Baby King at Daddy James. Isama pa ang mga taong malapit sa puso ko. Sila Ate Lumeng, Gina at Tita MC na nasa Manila pa at kailangan ko pang balitaan. Tawagin natin mamaya-maya si Baby King, mahal ha? I really want to talk to him. Excited na ako balita sa kanya. Then after, we're going to meet one of the most famous designers para sa susuotin mong gown. Excited na go ni Elias. Kumislap ang mga mata ko dahil kumuha pa siya ng isang napakagaling na designer. For sure gusto nito magsuot ako ng magarbong gown. Ako naman ngayon ang humalik at yumakap sa kanya dahil sa labi sa tuwa. Mahal I really appreciated kung kahit simpleng gown lang ay ayos sa akin. Hindi ako natapos sa aking sasabihin. Dalagad niyang pinutulto sa pamamagitan ng isang simpleng paghalik sa aking labi bago siya nagsalita. No, Once in a lifetime lang, lang mangyayari ito. That's why I want everything to be perfect. I want to give you the best wedding celebration. Because you are precious to me more than anything. You are my most expensive jewel. Pahayag niya habang nakatitig sa akin mga mata. Ramdam ko kung gano'n siya kasinsir sa kanyang sinabi na puno pa ng pagmamahal. Hindi ko tuloy maiwasan maging emosyonal. Marahang tumulo ang maliit na butil sa akin mga mata dahil sa kasiyahan. Pinunasan niya ito gamit ang kanyang palad. Mahal na mahal kita. And I will do everything just to make you happy. Kayo ni Baby King na ang buhay ko ngayon. Dagdag pa niya at tuluyan na ako napahagulhol. Kung noon sobrang pangit ang pakitungo niya sa akin at sobrang sakit pa na mga salitang binitawan niya. Ngayon naman kabalik na rin ito dahil sobra naman siyang naglalambing at pumupuri. Sadyang nagbabago nga talaga ang ihip ng panahon. Hey, stop that my love. Mabuti pa, lumabas na tayo para makakain na ng breakfast. Napakarami pa natin gagawin after. Let's go! Anas ni Toti na ako nakatutol lang buhatin niya ako palabas ng kwarto. Fabian's POV Nasa grocery store ako ngayon para mamili ng kakailanganin sa resort. Paubos na rin kasi ang mga ingredients na gagamitin sa kitchen. Kaya since narinito pa ako sa syudad, ay ako na mismo ang kusang namili. Sakto naman po, tapos na ako. At pipino na sana sa counter na mapansin ko ang pamilya na babae na namimili rin ng groceries. She is britney Yung ipinakilalang pinsa ng malitang si Jamaira. Nagangat siya ng muka at bakas din ng sorpresa sa kanyang mga mata na makita ko. Hey Fabian! Nakangising saan nito? She acted like we're close. Tumingin ako sa kanya without any emotion. Gusto ko sana siya lagbasan but she's blocked the way. Kaya napilitan akong pansinin siya. Hi, pwede bang makidaan? Your cart is blocking the way. Marito nung sambit ko while faking my smile. Oh, I'm sorry. Aniyat, mabilis itong inayos ang dalang cart. Nagpatuloy ako sa paghakbang, ngunit pansin kong nakabuntot palang babaeng ito sa likuran ko habang nagsasalita. So, who's with you? Jomaira already left kaya ako nag-iisa ngayon. Pahayag nito kahit di ko naman kinakausap. Ngunit nang binanggit niya ang para ng brat na sa Jomaira, bigla na lang ako napahinto sa paglalakad. Out of the blue na alala ko na naman ang ng gabi. Kung kailan may nangyari sa amin accidentally dahil parehas kaming lasing. Gusto ko na sanang kalimutan ang gabi yon but there is a part of my head saying na that fucking night is unforgettable. Pinilit kong pakalmahin ang sarili ko bago siya hinarap at nagsalita. Why are you telling me like I care? Kunot noong tanong ko but deep inside I know I'm curious. Sumili ang sarkasiko ng ite sa kanyang labi. Well, I just thought na baka meron since naman mukha may something sa inyong dalawa last time. Nakakross arms niyang saad na parang may pinupunto. Alam kong alam nito ang tungkol sa nangyari sa amin ni Jamaira ng gabing iyon dahil lalata namang close ang dalawa na magkaugali pa. Kung ano man ang ibig mong sabihin, that's nothing to us. For not even friends, maybe you should also tell her na tama nang umalis na rin siya dahil wala nang patutunguhan ang anumang masama niyang binabalak Nagpropose na si Kuya kay Alora and she said yes. Maybe it's time for her to move on at 'wag na sana siyang manggulo sa mga taong walang ibang gusto kundi maging buo at masaya. Prangkang pahayag ko at baka sa mukha ni Britney ang pagkagulat. And one more thing. Kindly stop following me. Baka mapagkamalan ka pang stalker ko. I don't need one anyway. Dagdag ko pa bago siya tuluyang tinalikuran at mabilis akong humakbang patungo sa counter. Hindi ko na alam kung ano pa na niya cause I don't even give a care. Actually, I'm just making myself busy right now para kahit papaano mawala man lang yung kirot sa puso ko. Masaya naman ako magpapakasal na rin sa wakas si Kuya Elias at Alora, but hindi ko lang talaga mapigilan ang kirot na nararamdaman sa puso ko. They're getting married so soon at pag nangyari 'yon, kailangan ko na rin limitahan ang pagkakaibigan namin ni Alora? just for my feelings to fade. Lalo na't she's going to be my sister-in-law in the near future. Jomira's POV Halos nakahilata lang ako sa kama buong araw. Pagka uwi ko galing Cebu, dito na ako nagstay sa kondong na bili ko. Dad always called me but I'm hesitant to talk to him right now. Hindi pa talaga ako handang kausapin siya. Lalo na ngayon gusto ko lang ay mapag-isa. Lagi ko kasing iniisip kung paano makakakuha ng tamang pagkakataon para sa susunod kong plano. Abala ang utak ko, kakaisip nang biglang tumunog ang aking cellphone. Inabot ko ito sa bedside table. Tumaas ang aking kilay habang nakatingin ang mga mata sa screen nang tumatak ang pangalan ni Brittany. Hindi ko siya sinagot dahil hindi pa nawawala sa isip ko ang kapal pa ginawa niya. I don't think I could forgive her now hanggang sa nagring pa ito na makailang ulit. Dahil sa masyado na itong nakakaabala, inis na akong sinagot ito. What? Ano bang kailangan mo? Irritable ang tanong ko. Gusto ko na siyang singhalan. Grabe ka naman, Kaz. Namiss lang kita eh. Paano ba naman iniwan mo ako dito mag-isa at walang pasabi? Pagdadrama ang sagot niya. Whatever. Sino ba naman kasing matutuwa sa kababuhan mo, Aber? Anyway, baka ka nga napatawag? May kailangan ka ba kasi kung tumawag ka para mag-inarte? I'm gonna end this call now. Ines na saad ko. Gusto na kasing maputol ang tawag para may pagpatuloy ko ng pag-iisip. Hey, cuz, don't be so rude to me, ha? Napatawag lang ako because of this very important thing na kailangan mong malaman. I want you to hold your breath dahil sa rebelasyong ito. Seryosong saan niya. At nakaramdam na ako ng kakaibang bugso ng damdamin. Parang nahuhulaan ko na kung tukol saan ito. What now? Sabihin mo na para matapos na tayo. Anas ko, cause I cannot wait any longer. I accidentally bumped Fabian sa grocery mall at hulaan mo kung ano sinabi niya saad ditong masyadong pabitin pa? Ani mo nang titrip lang eh. Nang marinig ang pangalan ni Fabian, nakaramdam ako ng pagiinit sa pisngi. Naalala ko na naman kasi ang gabing pilit kong kinakalimutan. Huminga ako ng malalim para iwaksi ang kaisipang iyon sa utak ko bago sumagot. Bibigyan mo pa ba ako ng iisipin? Tell it to me directly. Lumakas na ang aking boses na sa pambibiti ito at hindi ko akalain na magugulantang ako sa sasabihin niya. Well, according to Fabian, nag-propose na pala si Elias sa babaeng hampas lupa. And she said yes. Sa bagay, sino ba naman na makakahindi kay Elias Borja? And they were getting married so soon. Mukhang wala na makakapigil pa sa kanila. Pahayag nito na ikinapuyos ng aking damdamin. Parang uminit ang buong katawan ko at kalamnan ko. Gustong gusto kong magwala. No way! Hindi ko kahayaang mangyari yon. Singhal ko kay Brittany sa kabilang linya. So ano nang plano mo, Kaz? Bakit ba naman kasi bumalik-balik ka pa dyan? e eh, nandito yung mga kalaban mo. Bulalas ni Brittany. Ano mo bang dahil sa pagbalik ko dito? Nakahanap ako na mas magandang paraan para guluhin silang dalawa? Naka-ismed kong saan? Talaga? Anong paraan naman yan? Sigurado ka bang effective yan? Talong nito na halatang may pagdudugda. Of course, yes. Kung ay naman sa inisip mong kababohan last time, ay mas mapapakinabangan ko to. You better watch and learn. Malalaman mo rin sooner kung paano gumante. ang isang Jamiro Smith. Confident na sa layasay ko, then I ended the call. Magpapakasal na pala kayong dalawa. If you think panalo ka ng babae ka, pues magsaya ka ngayon. Cause I'm gonna make sure, after nang gagawin ko, maglulupasay ka sa sakit. Sigaw ng akin ng gagalaiting utak. Tinayal ko ang numero ng taong alam kong makakatulong sa akin. Hello po, ma'am. Sagot nito sa kabilang linya. Yes, Dalmar. Magkita tayo para sa susunod mong gagawin. Anas ko at sumilay ang ite sa aking labi. Alora's POV. Makalipas ang inang araw. Congratulations, bakla! Finally, sayong sayo na si Papa Elias mo. Wala na talagang makakapigil sa pagmamahalan ninyong dalawa. Ramdam ko ang tili ni Gina sa kabilang linya. Nasa terrace ako ngayon at kasalukoyin siyang kausap sa cellphone. Ibinalita ko na kasi sa kanya ang tungkol sa romantic proposal ni Elias. Salamat, Gina. Hindi ko nga inaasahan eh. May surprise sa pang laman sa si Elias. Nakakakilig pa yung pagkanta niya. Nakangiti kong saad. Ang haba ng hair mo, bakla. So, kaya ng kasal at na makapaganda na kami ni Tita MC. Excited at niya. Next month na, Gina. Two weeks from now, kailangan nyo nang pumunta dito. Ikaw nang bahala magsabi kay Dita MC, ha? Tsaka pasuyong na lang din si Ate Luming. Kamo, kailangan naradito siya sa espesyal na araw namin. Sagot ko ng ticket na gagasa sa ninyong tatlo at ako na rin ang bahala sa lahat pagdating nyo rito. Salaysay ko at lumakas pang lalo ang hiyaw nito dahil sa saya. Abay, napakaswerte naman namin. Hindi na tuloy ako makapaghintay. Makikita ko na rin si Fabian ulit. Ani ang may hagikik pa. Natawa na lang ako sa pahabol niyang sinabi. Loka ka? Huwag ka nang lumande dahil may afam ka na, no? Nakangisi kong saway sa kanya. Joke lang eh. O siya, sige na't baka naabala na kita. Ako nang bahala magsabi kay Tita MC at Ate Lumeng. I-update kita kapag maayos ng lahat dito. Siya nga pala, huwag kang mag-alala sa sasakyan mo. Mas mahal at inaalagaan ko pa to kaysa sa sarili ko, no? Sa Salaysay niya na ikinatuwa ko. Ilang milyon din kasi ang bili ko noon. Wow, good to know. Sige, Gina, maraming salamat ha. Bye! Sambit ko bago tuloy ang pinutol ng tawag. Last week ay una naming tinawagan si na Baby King at Daddy James para ibalita ang planong pagpapakasal namin ni Alias. They were so excited and happy too. Iisipin ko pala na magkikita na sa personal ang mag-ama ko ay wala nang paglagyan sa tuwang aking puso. Tatayo na sana ako sa inuupan kong bench nang marinig ko ang pagdikim ni Alias. Mukhang kakarating niya lang. Nag-site checking kasi siya para sa bago ipapatayo na building. Napag-desisyonan kasi naming dalawa na humanap ng magandang site location for a condominium. Since nandito nga siya ng pinamamahalaan ko, mas maganda kung may iba rin akong pagkakaabalahan. Lalo na ngayon na ako na ang primary investor ng Borha Properties. Malawa ka naging ngiti ko na sa malubong kay Elias. Um, hi mahal, kamusta ang lakad? Bati ko sa kanya, tumalik na marahan sa kanyang labi, binang pagbati. Ginantihan niya naman ako na napaka-sweet ng ngiti at yumakap sa aking bewang. Good news, mahal. Napaka-perfect na nahanap mong location at napaka galeng ng narecommend mong project. I really appreciate it. napaka ka talaga for having an excellent business partner tapos magiging asawa ko pa. Ani ang puno ng papuri. Pinamulahan tuloy ako ng mukha. Napaka-bolero mo na talaga. Nakangising turan ko. Kailan ba ako ng bola sa'yo? Well, I'm just stating facts. I am the luckiest guy on earth. Sagot niya at tinagdagan pa ang papuri. Sige na, hindi na ako papalag at baka bawiin mo pa. Natatawang anas ko at na lamang kaming dalawa. Siya nga pala mahal, mahihilingin sana akong sa sa'yo. Pag-iiba ni Alya sa usapan at baka sa boses niya ang pagiging seryoso. Kumalas ako sa kanyang pagkakayakap at puro ng katanungan ang aking mga matang humarap sa kanya. Pag ganyan ka kaseryoso eh, kinakabahan ako eh. Anong favor ba yan, mahal? Nakapout kong sambit. Ngunit ginitian niya lang ako ng ubod ng tamis. Hindi naman to na eh. Gusto ko lang sana magpaalam sa iyo cause I'm planning to invite my mom and dad to be here. Gusto ko sana bago tayo ikasal, magkaayos na kayo ni mommy. Baka pag usap na masinsinan for good. Sabi ko nga sa'yo, I want everything to be perfect at kasama na doon ang relasyon ninyong dalawa. Can you grant my request, my love? Marahang paliwanag ni Alias na puno ng pagsumamo ang mga mata. Hindi ako nakasagot agad dahil to be honest, nabigla ako. But as his future wife, kailangan ko pakisamahan na maayos ang kanya mga magulang. Lalo na ang kanyang mommy na mainit ang dugo sa akin. Kagaya ni Alias, gusto ko rin mamuhay kami na nagmamahalan and no hatred at all, even if it's impossible to happen. Marahan ko siyang nitian while pinching his divided chin. Of course, my love, they are very welcome to come here. Your family is my family too. Puno ng sinceridad kong sabi. Dahil sa tuwa, binuhat niya ako at pinupog ng halik. I am beyond grateful. Thank you, my love. I love you. Masayang sambit niya at sinila ko ng halik sa labi dahil sa sobrang abala sa paghahanda para sa kasal. Hindi na namin namalay na mabilis sa paglipas ng mga araw. At ngayon ng araw, kung kailan susunduin namin ang mommy at daddy ni Alas sa airport. Are you okay, mahal? Mukhang kanina kapatahimik. Nagaan na lang tanong sa akin ni Alias habang marang hinawakan ang isa kong kamay. Tipid akong umiti at tumango. Ya, yeah, pasensya na mahal. Kinakabahan lang. Honest kong sagot. Hindi ko talaga mapigilan ang kabang nararamdaman ko. Cause I'm going to meet his parents again. At hindi ko alam kung paano sila ya approach lalo na ang mommy niya. Relax, my love. Don't worry. Last time nakapag-usap kami ni mommy, tanggap yan ang lahat. Na ikaw ang babaeng pinili ko makasama habang buhay. At wala na siyang magagawa pa doon. Isa pa, they were so excited na makilala si Baby King. Alam ko ang anak natin ang pinakadahilan kung bakit hindi niya ako tinutulan kaniyang pinapanatag ng loob ko. He smiled sweetly at ramdam ko. May katotohanan ang mga sinambit niya. Nagpakawala ako ng malalim na buntong hininga bago nagsalita. To be honest, alam ko hindi magiging madali sa akin ang pakisamahan ng mommy mo. But I will do my very best na maging okay ang lahat. Panigurado matutuwa ang anak natin pag nakilala niya na kayo. Salaysay ko. Deep inside me, I know kaya rin siguro hindi na tumutol ang mommy niya. It's because of the billion I have invested na mayaman din ako at di ko na mapapahiyani naman ang anak at ang nila. Sinarili ko na lamang kaisipang ito dahil ayoko ma-offend ang feeling ni Elias, lalo na't ang pinag-uusapan dito ay ang mommy niya. I love you, mahal. Salamat sa lahat ng pag-unawa mo. Aniya while holding my hand at marahan to hinalikan. Humilig ako sa kanyang braso bilang paglalambing. I love you too, my love. Masaya na ako makita kang maligaya. Tugon ko at ginawaran niya ako ng halik sa aking noo. After a couple of minutes, safe kaming nakarating sa airport. Naghintay pa kami sa arrival area. Maya-maya pa, nakita na namin sa hindi kalayuan ang mommy at daddy ni Elias. Malawa ka naging ngiti ni Elias habang kinakaway ng parents niya. Samantalang ako, hindi pa rin nawawala ang kabang nararamdaman ko. My son! Bungad ng mommy niya, nantuloy na silang makalapit. Yumakapit to kay Elias sa puno ng pananabik. Ganoon din ang kanyang daddy na halatang mahal na mahal ang kanyang anak. Kung titingnan mo sila, ay para napaka-perfect ng kanilang family. Bumaling sa akin si Elias. Hinawa ka ng aking kamay para makalapit sa kanyang mga magulang. Sobrang kinakabahan man ay nagawa ko pa rin umiti sa kanilang harapan. Magandang umaga po. Magalang na body ko at yumuko bilang paggalang. Ngunit aking gulat ko nang kusang lumapit ang kanyang mommy sa akin at na mag ako ng mukha, siya na ang naonang bumati sa aking mukha. Hello, iya Malumanin na sambit nito na may kasamang matamis ng ngiti. Gusto kong kusutay ng aking mata para masigurong hindi nga ako nananaginip dahil sa biglang nagbago ang pakikitungo nito sa akin. Hindi ako makapagsalita dahil sa pagkabigla. Nanambalik lamang ako sa realidad na marahang tumikim si Elias. Ay, eh, hello po ma'am, sir. Hindi maganda gagang usal ko dahil sa nararamdaman. Napangiti naman ang kanyang daddy dahil sa naging reaksyon ko. Ma'am and sir, I think it's better if you call us mom and dad. Tura ng kanyang daddy na nakangisi. Mukhang napakabait ng ara ng kanyang daddy at palabiro pa ito. Napakamat ako sa ulo ko at sasagot na sana na magsalita na naman ang kanyang mommy. Or if medyo na ilang ka pa, pwede namang tita or tito na lang din dagdag pa nito. Napangiti na lamang akong tumango. At nang mapatayin ako si gawin ni Alias, bakas din sa kanyang mukha kung gaano siya kaligaya. Hindi ako halos makapaniwala kung gaano kabuti ang pakikitungo ni Mrs. Aurora Borja sa akin ngayon na sobrang opposite sa pagkakakilala ko sa kanya noon. Pinapakiramdaman ko pa kung nakikipagplastikan lang pa siya sa akin but I saw nothing on her eyes. Hindi ko alam kung tinanggap niya ba talaga ako ng buo Let's go, Mom, Dad, tugo na Elias. Kinuha ng kasama naming driver ang mga maletang dala nila Mr. and Mrs. Porha at pumasok na rin kami sa sinasakay naming pick-up. Naisipan ko dumaan muna kami sa isang sikat na seafood restaurant para kumain ng lunch. Naikwento kasi sa akin ni Elias last time na paborito ng daddy niya ang seafoods. Kaya since sa marami dito sa Cebu, di na dalawang isip pang dalhin sila larito. Masaya kaming kumain ng lunch at ramdam ko, bilong na ako sa kanilang pamilya parang unti-unti nawawala yung hiya at nagkailang na nararamdaman ko kanina. Thanks, Iha. You made our tummy happy today. Favorite dish kasi namin ni Arturong Seafoods. Masayang tura ni Mrs. Borja. Pag nakangiti talaga siya, para siya ibang tao. Sa akin Mrs. Borja noon. Aurora is right. Thank you, dear, for being us here. Sabat naman ng daddy ni Elias. Hindi ko aakalaing nagpakababaw lang din pala ng kanilang kaligayahan dahil kahit pagkain lamang isobra ng kanilang pasasalamat sa akin. You're welcome po, ma'am. Sir, usal ko ngulit bigla ko naalala na ayaw pa rin lang tawagin ko sila ng ma'am sir. Kaya napangisi nila lamang kot muling nagsalita. I mean, tito and tita? Natawa naman silang dalawa at ginitean din ako ni Alias ng ubod ng tamis. Sobrang saya ng puso ko ngayon dahil akala mo malabang mangyari to. Never pumasok sa isip kong darating ang panahon na ito. Hindi pa man kami totally close ang kanyang parents pero alam ko, ito na ang magiging simula. Naniniwala na talaga akong hindi dapat minamadali ang mga bagay dahil lahat ang nangyayari sa tamang panahon. Na makarating kami sa asyenda, mainit na sa lalubong ng aking mga kasambahay at trabahador, sina Tito Arturo at Tita Aurora. Alam naman kasi nilang parents ito ni Alias kaya't pinakita nilang lahat ng kanilang paggalang at buong pusong pagtanggap ng pakikisama. Ako na rin mismo nagpapay at nagpapalinis ng guest room na tinutuloyan nila. The room is very huge and nice. Salamat, Iha. Usal ni Tita Aurora na makapasa sa kwarto. Si sa Tito Arturo naman nasa labas ng manson at nagkakasiyahan na kausap ang mga trabahador. Mabuti naman po at nagustuhan ninyo. Nakangiting wika ko. Iha, I know, hindi maganda ang unang pagtatagpo natin. Not just the first meet but also the times na nagkikita tayo before. At gusto kong humingi ng pasensya for being so rude to you. Pasyado kitang hinusgahan kahit di pa kita kilala. And I am so sorry for that. Pahayag di dita Aurora at bakas sa kanya mga mata ang sensiridad. Hindi ko tuloy mapigilan ang pananubig ng aking mga mata. The woman who hated and judged me before is now asking for my forgiveness. Kaya't sino ba naman na hindi magiging emosyonal sa kaganapang ito? Tita, kalimutan na po natin ang mga nangyari. Pasensya na po dahil may mali din ako. At nagpapasalamat ako yun sa pagtanggap ninyo. Sobrang saya ko po. Naluluhang sambit ko, tuluyan pa ako napahagulhol. Nang yakapin ako ni Tita Aurora. You know what, Iha? Napakarami kong realizations nung isirelaysay ni Elias ang lahat. Lalo na nambanggitin niyang may anak kayo. As a mom, hindi ko ma-imagine kung paano mo kinaya lahat nang wala ang anak ko sa tabi mo. You are so strong and brave, and I admire you for that. Actually, matagal na namin pinangarap ni Arturo na magkaroon ng apo. Kung alam ko lang noon na nagkaanak kayo, baka kami pa mismo ang gumawa ng paraan para makasal kayo agad. Mahabang pahayag ni Tita Aurora. Habang hinahaplos ang aking likuran. Thank you so much, Tita. Enough na po sa akin na tinanggap niyo ako at ang anak namin ni Elias sa puso ninyo. Saad ko at niyakap ko rin siya pabalik. Feeling ko ay parang paniginip lamang ang lahat na nagsimula na maging imposible ang mga bagay na akala ko ay napaka-imposible ang mangyari. Alora's POV Ilang araw din nagbakasyon ng parents ni Elias sa mansyon bago sila bumalik ng Zambales. At sa ilang araw na yon napatunayan kong tunay ang intensyon ng kanyang mommy na magkaayos kami. Talagang sobra ako natutuwa dahil na natupad ang isa sa mga kahilingan ko bago kami maikasal ni Elias. Walang paglagyan sa ang puso ko ngayon dahil maayos ng lahat. Mabilis namin na isagawa ang aming mga plano. Kumuha kami na isang sikat na wedding coordinator at nakahanap rin kami ng perfect location kung saan gaganapin ang kasal. At ang napili naming team ay isang beach wedding celebration. Nakapagpagawa na rin kami ng wedding na gown na susuotin ko and for groom suit. Pati nang sa catering nakuha namin ni Elias ay ang pinakasikat at may pinakamasarap na pagkain. Everything has been planned properly at pareho na kaming excited ni Alas to exchange our vows. Linggo na lang ang bibilang at magiging ganap na kaming mag-asawa. Since naayos na namin ang lahat, pinaglaanan kong oras ngayong araw ay ang pag-aasikaso sa hasyenda. Samantalang si Elias, pinuntahan naman ang pinapatay naming building for business. Kapwa kami inspired sa pagtatrabaho dahil pati sa negosyo ay magkasama nga kami. Galing ako sa paglilipot sa asyenda at nang makabalik ako naman son, sumulubong agad sa akin si Alicia. Ma'am Alora, may iniabot pa si Manong Guard. May nagpapabigay daw po sa inyo. Tugon ni Alicia sabay abot na isang puting envelope. Nagtataka kong kinuha ito. Kanina daw to galing. Magkasalubong ang kilay na tanong ko. Wala raw pong sinabi mami. Nakakamot sa ulong saad ni Alicia. Kagaya ko wala rin siyang ideya. Out of curiosity, binuksan ko na lang ito para malaman ang nilalaman ng loob. Isang invitation card ito galing kay Mrs. Castillo. Siya ang bumibili ng aming produktong prutas at kulay Titas sa She's the local distributor sa mga supermarket. An invitation card for dinner sa isang private na restaurant. Ayon dito may kailangan daw kaming pag-usapan regarding sa negosyo. Sambit ko habang binabasa ang nakasulat. Kunot toong tumingin sa akin si Alicia. E malaya ata, ma'am. Nagpadala ng letter si Mrs. Castillo ngayon. Usually naman, nagpapapunta lang yun ng sekretary niya dito kapag may kailangan si asikasuhin. Sambit niya, and she has a point. Ngayon lang ako nakatanggap ng ganito coming from her. But whatever her reasons, hindi ko naman ito pagdududahan dahil napakalinis niya makipagdeal ng negosyo sa akin at never kami nagka-problema. Baka naman may pinagkakabalang ibang bagay yung sekretarya niya. Dahilan ko, Ngunit nagtataka pa rin ang itsura ni Alicia. Pwede naman siyang sumaglit dito eh. Talagang dinaan pa sa pakard eh no? Mga mayayaman talaga. Nakailing na bulalas ni Alicia. Tiningnan ko ang aking wristwatch at nasa alas 4 na pala ng hapon. Ayaan mo na. Baka mas gusto ni Mrs. Castillo ang ganyan ngayon. Anyway, mamayang 7pm na pala yan. Kailangan ko munang magpahinga ngayon. Pahayag ko at nagsimula ng humakbang patungo sa loob ng mansyon. Napakabilis kasi ng takbo ng oras. Sige po ma'am, iaanda ko na rin po yung batab na mo. Nakangiti ang tura ni Arisha. Tinangoan ko siya at nagpasalamat. Tapos na ako sa paghanda para sa dinner meeting namin ni Mrs. Castillo. Ngunit hindi pa lumarating si Elias sa manson. Gusto ko sana makapagpaalam sa kanya bago umalis. Kaya naisipan kong tawagan na lang to since pasado 6pm na. Hello mahal, napatawag ka. Miss mo na agad ako, no? Bunga nito na masagot ang aking tawag. Ramdam ko na kang siya. Sobrang dami niya talagang banat ngayon. Kung gaano siya kaarugante nung unang pagkakakilala namin. Salungat naman to sa Elias na kilala ko ngayon dahil may kadaldala na ito. Di ko tuloy mapigilang matawa. Oo na, miss na kita. Actually, hinihintay kita makawe kasi may lalakarin ako ngayon. Sagot ko na halatang ipinagtaka nito sa kabilang linya. Pasensya na mahal, may tinatapos lang kami. Pauwi na rin naman ako eh. Saan naman pupuntang mahal ko ngayon? Wala ka namang nabanggit sa akin kanina na may lalakanin ka ng ganitong oras. Gusto sana kitang samahan but you need to wait for me. Mahabang salaysay ni alias. Biglaan kasi ang invitation na dinner meeting ni Mrs. Castillo mahal eh. Pasensya ka na kung di na kita mahihintay. Baka kasi malate na ako. Don't worry, uuwi din ako kagad pagkatapos. Ipapahanda ko na lang yung dinner mo kay nanay Cora. See you later. I love you. Paliwanag ko at narinig ko ang pinakawalan niyang malalim na buntong hininga. Sayang pala. Mag-iingat ka, mahal. Umuwi ka kaagad after. Kung hindi, susunduin kita. Hindi ako matutulog hanggang di ka pa nakaka -uwi. I love you too, so much. Malambing na tago ni Elias na ikinapula ng pisngi ko. Feeling ko araw-araw na yata akong pinapakilig ng lalaking to. Opo, gwapong boss. Ititext ko na lang sa iyong complete address ng restaurant para mapanatag ka na dyan. Ingat ka din. Bye! Sambit ko bago pinuto ng tawag. Tinext ko agad ang kompletong address ng restaurant. Lalo pat hindi pa kabisado ni Elias ang pasikot-sikot dito. Just in case matagalan ako, alam niya ang eksaktong lokasyon ko. Pagkatapos ay tumayo na ako. At nagpaalam kay Alicia na nasa sala ngayon. Wow! Super ganda mo talaga, ma'am. Kung hindi ko lang alam na si Mrs. Castillo ang ka-dinner meeting mo, baka iisipin ko magdedate date Sir Elias. Nakangiti ang papuri ni Alicia. Sanay na talaga ako sa laging pagpuri nito na halos araw-araw. Para talaga silang magkapatid ni Gail. Napakasimple lang naman ang suot kong formal dress na kulay silver na pinaresan ko ng kulay silver din na 3 inches heels. Hapit na hapit nga lang ito sa korban ng aking katawan kaya napaka-elegante kong tingnan. Thanks Alicia. Kayo nang bahala sa dinner ni Alias mamaya. I need to go now. Nakangiting tugon ko bago pumunta sa akin nakaparadang sasakyan. Buti na lang at di pa gaano matraffic sa daan. Kaya't nakarating ako sa lugar sa tamang oras. Di ko alam ba't nakaramdam ako ng kaba habang pababa ng sasakyan. Hindi ko naman kasi ito nararamdaman kanina eh. Hindi naman itong unang pagkakataon ng pagkikita namin ni Mrs. Castillo. But my tears started to beat fast like it's our first time. Huminga muna ako ng malalim para may kalma ang sarili. At nang tuloy na ako mapanatag, bumaba na rin ako na sasakyan. Agad akong sinilubong na isang staff ng restaurant. Good evening, ma'am. Magalang na bati nito. I'm Alora Bentacourt. Pangalan pa lang ang nabanggit ko ay alam na agad ng staff na nakareserve ako for VIP table. This way po, ma'am. Tura nito sa akin habang tinuturo ang daan papunta sa sinasabing VIP table. Thank you. Nakangiting sa ad ko. Exclusive table na. Nakatintan glass pa. Talagang hindi makikita ang tao sa loob nito napaisip tuloy ako kung bakit naka-private ni Mrs. Castillo ngayon. Umupo ako sa table at nagpalingalinga. Dalang dalanggang ngayon hindi pa dumarating si Mrs. Castillo. I checked my wristwatch at malapit na mag alas 7. Maya maya pa ay may inihanda ng pagkain ng waiter sa table. Wala pa ka-dinner meeting ko sir. Baka kasi lumamig yung food. nag lang tugon ko. Ginawaran lang ako ng ngiti ng waiter. Nandito na po siya ma'am. Anas ito at maya, maya lang nang umalis na siya, nakita ko na sa bandang likuran niya isang babae. Nanlaki ang mga mata ko sa labis sa pagkagulat. Puro ng pagtatakang aking isipan kung bakit ibang mukha ng babae ang naririto sa harapan ko ngayon. Hindi ito si Mrs. Castillo gaya ng inaasahan ko. Napatayo ko sa ang kinaupuan nang tuloy na siyang makalapit. Napakalawak ng kanyang ngiti sa akin na para bang magkaibigan kaming dalawa. Hindi ako nagpatinag. Matalim ko siyang tinitigan. Hi, please take your seat. Anas itong parang kay bait. Naratili pa rin ako nakataya while faking my smile. I think, maling table ang napuntahan ko. Excuse me. Saad kong nakataas ang isang kilay. Magsisimula na sana akong makbang paalis, ngunit agad din niya akong pinigilan. No, you are at the right table. sa nito at ng umiti. Kurot ang aking nodal sa labis sa pagkabigla. Si Mrs. Castillo ang kadinar meeting ko, And not you, Miss Smith. kang sambit ko. I will explain everything, Miss Pentacourt. But first, gusto ko maayos ang pag-uusap natin. Can you sit down for a moment and listen? Pag hindi mo magugusto na sasabihin ko sa'yo, you're free to leave then. Formal na pahayag niya. She's acting good right now at di ko alam ko anong gusto mangyari ng babaeng to. Pero para matapos sa ito, pinagbigyan ko siya. Umupo ako sa table while facing her with my serious look. Thanks nagpasalamat pa ang bruha now tell me bakit pa nagpanggap na si Mrs. Castillo paano mo nalaman ang connection ko sa kanya seryosong tanong ko gustong-gusto ko na ng sagot ngayon din if i reveal my true identity papayag ka bang makipagkita sa akin definitely not that's why i need to use someone else's name at doon sa taong tanong mo kung paano ko nalaman ang connection mo sa kanya well i hired a private investigator Mahabang pahayag niya while drinking the wine ay inihanda ng waiter. Mas dala lang akong naguluhan kung bakit kailangan niya pang gawin lahat ng to para makausap lamang ako. Why are you doing this? Ano ang kailangan mo sa akin? Puro ng katanungan ng aking mga mata. I really want an answer right now. You know what? You should thank me after this, Miss Bentacourt. Sabi nilang natin na I'm doing this to save you. Sambit niya at gumising na nakakaloka. Lalo lang akong naguluhan sa inaasal ng babaeng ito ngayon. What are you saying? You know what? Kung guguluhin mo lang isip ko, mas mabuti pa. Hindi ako natapos sa aking sasabihin dahil pinutol niya ito sa isang nakakagimbal na revelasyon. I am three weeks pregnant and Elias is the father. Bulalas nito na ikinaawang ko. Natutop ko ang bibig. Hindi ko alam ang mararamdaman ko. Pigil lang aking hininga at di makapagsalita. This can't be happening. Saglit na katahimikan ng namayani sa amin ni Jomaira. Kinagat kong aking ibabang labi para pigilan ang paglaglag na namumuong butil sa aking mga mata. Ayokong umiyak sa harapan ng babaeng to. I don't want her to see me weak. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko dahil sa nagwawala akong emosyon. At kahit parang sasabog ng puso ko, nagwa pa rin siyang komprontahin. Sinungaling, ganyan ka na ba kadesperada para gumawa ng kwento? Kuyo mang kamaong sambit ko I'm desperate? Sabihin na natin oo. And you cannot blame because of this child inside me. But lying? Definitely not. Naka-ismed na sagot nito na parang napakakampanteng nagsasabi siya ng totoo. How can I believe you? Wala ka namang gustong gawin kundi ang sirain kami ni Elias. You see, we're getting married so stop this bullshit and get a life. Di na ako nakatiis. Nagsimula na magpataka ng mga luha ko dahil sa galit. Galit na hindi ko alam kung kanino ko ibubuhos. Ngunit imbes na depensa ng kanyang sarili, may kinuha si Jomaira sa kanyang bag. Inabot nito sa akin ang dala niyang kamera. See it for yourself, so I can prove to you na nagsasabi nga ako ng totoo. Saan niya? At di ko alam ba't kinuha ko ito sa so nanginginig kong mga kamay. Mas lalo pang bumuos ang aking mga luha nang mapanood ang video. I don't want this woman to see me in pain. Ngunit hindi ko na kaya pang pigilan na sobrang sakit at hinagpis na nararamdaman ko ngayon. Para kung pinagbagsakan ng langit at lupa. Yung nararamdaman kong sakit ng kahapon, parang mas dumoble pa ngayon. All of a sudden, parang gusto kong hilingin na sana mawala na lang ako ng malay. Tapos pagising ko isang masamang panaginip lamang pala ito. Ngunit kahit anong pikit na gawin ko, ito ang masakit na katotohanan. X-rated video ito ni Jumaira at Elias. Mukhang kapapa pa sila na nakainom bago nila ginawa ang kababuyang ito. May pecha at oras sa nasabing video. Alam ko hindi to edited. Tinig ko pa ang pag-ungol ni Elias gaya ng ungol niya nung magtali kami. Shit! Damn! Napapikit na lang ko binili kay Jomaira ang camera. Hindi ko na kayang tagalan pa ang kawalang hiyaan nila. All this time, niloloko lang pala ako ni Elias. Nangyari to nung babalik na ako ng Cebu habang siya na may nasa Manila pa. Maayos kaming dalawa nang umalis ako. Paano pa, niya nagawa sa akin to? Nagawa niya pang mag-propose after niya makipagtalik sa ibang babae. At ngayon buntis si Jumaira at ang ama. Mababaliw na ata ako. Kamera ni Elias. Nung nagniig kami, kinukuha niya pala ng video. Mabuti na lang nakuha ko agad at itinago ito sa kanya. I know nasaktan ko sa nalaman mo but you don't deserve him. Paano niya nagagawang magpanggap na masaya? Kasama ka. Ngayong habang nagtatali kami, he is shouting my name and pleasure. Pahayag ni Jamayra na lalong ikinagting ng tenga ko. Tama na. Putol ko sa kanyang sasabihin at tumayo. Durog na durog ng puso ko at ayoko nang marinig pa ang kawalang hiyan nilang dalawa. Wala na ako iba pang sinabi at nagtuloy-tuloy ang aking hakbang para umalis kahit na parang mahihimatay na ako sa sakit. Akala ko okay ng lahat na wala na magiging problema ngunit hindi ko inaasahan na malalaman kong palulokong to ni Elias sa akin at ang malalapa na buntis niya sa Jamaira. Ngayon hindi ko na alam kung kaya ko pang ituloy ang kasal sa lalaking muli kong kinamumuhian. Fabian's POV Alora, tama na yan. Let's go. Iyahatid na kita sa kwarto mo. Marahang saway ko kay Alora pagkat ramdam kong natatamaan na siya ng espiritu ng alak. Hindi ko alam kung bakit nagkakaga nito siya ngayon. She looks hurt and miserable at wala akong ideya kung ano ang nangyayari sa kanya. Inalok pa niya ako mag but I refused. Baka hindi ko pa siya maalalayan kung kapwa kami malalasing. Kanina lang tinawagan niya ako takiusap siya na magstay muna dito sa resort. At ang lalong pinagtaka ko yung pinagbabawal niya na may makaalam kung nasan man siya ngayon. Even Kuya Elias. Inisip ko na lang na baka may hindi na pagkasundo ng dalawa at nagpapalipas lamang ito ng sama ng loob. Ngayon lamang ito Fabian. Hayaan mo muna ako please. Garalgal ang bosa sa saan niya habang tinitungga ang bote ng ladies drink. Magang magana rin ang kanyang mga mata sa kakaiyak. Nakailang bote na rin siya ng alak at mukhang balak na talagang maglaseng. Alora alam ko, I have no right namang himasok sa personal mong buhay. Pero hindi naman kita po pwedeng hayaan na lamang rito. Lalo na nga't malalim pa ang gabi. Isa pa, baka nag-aalala na si kuya sa'yo. Concern na tugon ko but she just smirked and nodded while raising her right hand. Your brother is a stupid jerk. Hindi ko alam kung mapapatawad ko pa siya after ng ginawa niya. Saan nito at muli na namang napahagulhol. Puno ng katanungan ng aking isip kung bakit gano'n na lang ang galit niya kay Kuya Elias. Sa pagkakaalam ko, maayos at masayang relasyon nilang dalawa. Tapos sa nakakapagtaka kung bakit bigla na lang naging ganito si Elora. And out of curiosity, tuluyan na ako umupo sa kanyang tabi habang dinarama ang aking mga paa sa tubig ng dagat. Ano ba talaga ang nangyari? Nalalapit ng kasal niyo ni kuya kaya sana magkaayos kayo as soon as possible. Away mag-asawa lang yan Alora and it's normal. Marahang payo ko. No, it's not what you think Fabian. Sinetap ako ni Jamaira kanina para makausap. Alam mo ba kung anong inamin niya? Ramdam ko sa kanya mga mata ang sakit habang sinasabi ito. Kumunot ang aking noo. So involved na naman ang babaeng si Jamaira ang sabi ng pinsan niyang si Brittany nung di sinasadyang nagkita kami sa mall. Iniwan daw siya na malitang yon. Tapos ngayon bumalik na pala ulit. Ano naman kayang kawalang hiya ng ginawa at sinabi na ipokritang yon At bakit nagkakagano si Alora? Kung ano man ang mga sinabi niya, huwag mo nang paniwalaan. That woman is a desperate slut and hindi ko na natapos ang aking sasabihin dahil muling nagsalita si Alora. She's pregnant and Elias is the father puno ng paet na pagkakasabi ni Alora. Napaawang ang labi ko sa aking narinig dahil sa labi sa pagkabigla at matagal pa bago ko nakapagsalita. Kuyo mang aking kamaon nang ma-realize ko na mukhang panado ni Jomaira ang lahat. She's pregnant and you believed her? Pwedeng gawagawa niya lang yun to ruin your upcoming wedding. Malabong patulan siya ni kuya, lara na he chose you over her. Hindi makapaniwala akong sambit. Ngunit gumiti lang ng mapait si Alora. Fabian, nagtalik sila. Napanood ko mismo yung video. And Aliasos Morning and Pleasure. Maayos na kami nila sa mangyari yun sa kanila eh. Kaya hindi ko maisip kung bakit nagawa niya pa akong lukuhin. All this time magkasama kami pero may tinatago pala siyang lihim. Ginagago niya lang pala ako. Bisit siya. Halos mapasigaw niyang sabi sa labis sa galit. Ako naman halos matunala hindi ko aakalaing Sobrang nandi na na after makipagtalik sa akin, ay nakipagtalik din sa kapatid ko. And now, sinasabi niyang buntis siya? What a slottish woman! Ngunit sa kabilang banda, hindi ko maiwasa makaramdam ng kakaibang kaba. Hindi ko alam kung bakit nagdududa ako sa inamin ng babaeng iyon. Alam ko kung gaano siya kadesperada para masirang relasyon ni Kuya at Alora. She even asked me na makipagsabwatan sa kanya. Kaya hindi na ako magtatakang gagawin niya lahat para sa kanyang pansariling interes. Gusto ko sana sabihin kay Elora na may masamang balak na si Jomaira. Noon pa. Ngunit bago yon kailangan ko muna makahanap ng paraan para kumprontahin ang babaeng yon I'm sorry to hear about it, Elora. Hayaan mo. Gagawin kong lahat para makatulong. Matuloy lang ang niya ni kuya. Pahayag ko. Ngunit napailin lang si Elora dahil sa pagkadesmaya paano mo naman tutulungan? Ang dorog kong puso, Fabian. Hindi ko nga alam kung kaya ka pa umuwi at harapin ang kapatid mo tapos sa tingin mo, kaya ko pa ka Puno ng hinagbis niyang sabi. I will investigate to prove everything she said. Hindi natin alam kung anong kayang gawin ng babaeng iyon. If you want, you can stay here for days while I'm doing my plan. Pahayag ko. Natigilan si Alora at bahagya siyang napaisip. I don't know what to say pero isa lang ipapakiusap ko sa'yo. Wala sanang dapat makaalam na nandito ako. Lalong-lalo na si Elias. Gulong-gulo na ang utak ko ngayon, Fabian. At hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. garal Garalgal ang boses niyang sabi. Seeing her in so much pain right now hurt my feelings too. Can you promise it to me? Ani ang puro ng pagsusumamo ang mga mata. Pero alam ko, hindi titigil si kuya. Lalo na kung hindi nila alam kung nasaan ka. Mababalo yon sa kakaisip at kakahanap sa'yo, Alora. Concern na sagot ko. Don't worry. Ako nang bahala. Gagawa na lang muna ako ng kwento. Aniya at muling innom ang bote ng alak na malapit nang maubos. Parang napalatag naman kahit papaano ang loob ko. Tumango ako ngunit ayoko magbitiw ng pangako dahil sooner or later baka may mangyari out of my control. Maya-maya pa ay ko na rin si Alora at tinihatid sa kanyang kwarto. Although tuwid pa naman siya magsalitay, paikaika paika-ika naman ito sa paglalakad. Kaya kailangan kong alalayan. Kung selfish lang akong tao, iisipin kong chance ko na to para maangkin ang babaeng mahal ko. Yes, I still love her. At dahil sa labis sa pagmamahal ko sa kanya, nakuha ko magparaya, alang-alang sa kanyang kasiyahan. Kung sana, parehas lang kami ng nararamdaman, ako na mismo ang gagaw ng paraan para malayo lang siya kay kuya. Ngunit kahit anong gawin ko, alam ko, hindi ko na kailan namang papalitan si kuya sa puso niya. I will make you happy sa alam kong paraan, Alora. I promise. Marahang sambit ko sa sarili habang tinitingnan siyang nakapikit. She's the way kat alam kong nag-iisip pa siya ng paraan kung paano kakausapin si kuya sa phone. At lumabas ako ng kanyang kwarto na buo na ang aking plano. Alias POV. Sir, ano na pong gagawin natin? Ire-report na po ba natin sa police station? Natatarantang sambit ni Nanay Cora. Sa pagkakaalam ko na eh, saka lang -de na missing ang isang tao after 24 hours kung hindi pa siya nakikita. Sana'y walang nangyaring masama kay Alora. Mangiyak-ngiyak na sambit ni Alicia. Kagaya ko, halos mabaliw rin sila kakaisip kung nasa na si babae ngayon. Kanina lang maayos siya nagpaalam at ang sabi pa niya, uuwi din siya kaagad. Ngunit ilang oras nang lumipas, hindi pa rin to dumarating. Nakailang dial na ako ng numero niya, ngunit hindi rin siya makontakt. Nagkawala-wala pa ako sa daan para punta ng restaurant na titukoy niya. Ngunit na magtanong ako sa mga staff doon, di naman daw siya nagtagal at umalis ka agad after makausap ang kanyang ka-dinner meeting. Hawak ko ang aking sentido at nagpabalik-balik sa paglalakad. First time kong mag-alala ng ganito kalala. Sobrang lakas ng kabog ng aking puso. Hindi ko na alam ang gagawin ko at hindi na ako nakapag-isip ng maayos. Hanggang sa muli kong naisipan na idayal ang kayang numero at halos mapatulan ako sa tuwa nang sa wakas. Nagring ito at sinagot niya na. Eh, hello? Sagot nito sa kabilang linya. Nang tuluyan kong marinig ang kanyang boses, tumulo ang malit na butol sa aking mga mata dahil sa kasiyahan. Nakahinga na ako na maluwag ngayon. Oh shit, where have you been? Para na akong sa puso dahil sa pag-aalala ko sa'yo. Nakapikit na anas ko. Pilit kong pinapakalma ang sarili na wag magalit. Pasensya na, Nagkasiyahan lang kami ni Mrs. Castillo. Paliwanag niya, di ko alam. Pero parang iba ang toro ng kanyang pananalita. Alam ko, boss niya ito, but the way she speak, parang mali. She did not even call me mahal or love. Walang paglalambing sa kanyang boses. Sinanyasan ko mga kasambahay na bigyan muna kami ng privacy na makapag-usap at naintindihan naman nila. Agad din silang umalis. Nagkasiyahan? And then you were turning off your phone. Sinigaw tanong ko na nakakunot noo. Nalobat ang cellphone ko eh. Nakairam lang ako ng charger dito. Tipid na paliwanag yan na para bang walang gana makipag-usap. Okay, fine. Pero bakit hanggang ngayon di ka pa umuwi? Can you tell me where you are right now so I can fetch you? Pumunta ako kanina sa restaurant na tinutukoy mo pero umalis ka na raw sabi ng staff na nakausap ko. Mahal, may problema ka ba? Nag-aana lang tanong ko. Sobrang bagit kasi lalo ng pakiramdam ko sa bigla ang pagbabago ng mood niya. Kanina lang masaya kami nag-uusap. Tapos ay bigla na lamang napakatipid niya magsalita Nalatang walang gana. To be honest, hindi ko alam. Naguguluhan ako and I want a privacy para makapag-isip na maayos. Aniya at parang dinulog ang puso ko nang makailang ulit sa salaysay niya mas lalo hindi ko lubos maintindihan kung bakit parang nag-aalangan na ito. Ngayon alam ko ang tinutukoy niya ay ang makapag-isip ng maayos. Kung tutuloy pa ba siya sa kasal, bakit nakakagulat naman ata ang pagdadalawang isip niya ngayon? Napakaraming katanungan sa aking isip, ngunit para nagyayalaw ang aking bibig at hindi ako makapagkas sa isang salita para tanungin pa siya. Hindi ako makapagsalita habang dinadrama ang Tuloy pag ang pag-agos ng aking mga luha. Please respect my decision. May mga pangyayari lang talaga na hindi ko inaasahan. Don't worry, kapag handa na ako, ay babalik na ako dyan. Dagdag na pahayag pa niya at napapikit na lamang ako sa sakit. But why? Paano na lang yung plano natin para sa wedding? I thought maayos ng lahat. Bakit naman ata napakabigla ng decision mo, mahal? Kung kailan ilang linggo na lang, bakit di mo kayang sabihin sa akin ng dahilan? Tell me, ano bang nangyayari? Why are you acting like this? Is this some kind of a prank? Kasi kung prank lang to, hindi nakakatuwa. Hindi ko na napigilan pa ang sarili. At sunod-sunod na ang kosyang tinanong. Garalgal na ang boses ko dahil sa nag-uunahang pag-agos ng aking mga luha. Akala ko masasagot niya ako kaagad. Ngunit tayong malalim mabuntong hininga lamang ang narinig kong sagot. Sana prank ka lang tong lahat. Balang araw, maiintindihan mo rin ako. Bye for now, Elias. Tugon niya, bago tuloy ang pinutol na ang tawag. Halos mabato ko ang aking cellphone sa bagso ng aking damdamin. Paano ko siya maintindihan? Ngayon wala naman siyang sinasabing dahilan at paliwanag. Paano ko magpapatuloy ngayon kung ako na lamang mag-isa? Napahilamas ako sa aking mukha habang nakaupos pa. Gusto ko lang alamin ng lahat. Maybe she forgot how powerful I am at napakalit lamang na Cebu para hindi ko siya mahanap. Jomaira's POV. Kung nakita mo lang yung mukha niya kung paano siya nasaktan, gosh, she looks so hurt and miserable. Nakangising sa ko kay Brittany habang naglalakad kami sa hallway ng hotel kung saan kami nag-check-in dito sa Cebu. Grabe yung pagbabalik mo, Kaz. Akala ko na talaga bumalik ka ng Manila at sumuko. Yun pala napakatindi ng respect mo dun sa hampas dupang babae na yon. Hindi ba kapaniwalang bulalas niya while slowly clapping her hands? Ngayon ko palang kasi naikwento sa kanya ang mga nangyari last time. Kung paano ko nagdrama at gumawa ng kwento sa harapan ng babaeng iyon. Sadyang tanga lang din siya dahil napakabilis niyang maniwala. Ako? Magpapatalo? Never! Kung hindi man ako babalikan ni Elias, sisiguraduhin kong hindi rin sasaya sa mga agaw na babaeng yon. Nakataas ang isang gilay na saad ko. Wala akong pinagsisihan sa mga ginawa ko at never ako magsasisi. Sa pag-agaw niya sa akin kay Elias at sa panghimasa sa buhay namin, kulang pa yun kung tutuusin. May tama ka dyan, cuz? Dapat lang sa kanya yon. Anyway, anong gagawin mo ngayon para kapanipaniwala? Nabuntis ka nga. Sempre every month lumalaki yung tiyan ng buntis. Tanong na birthday na ani mo nag-iisip pa. Napailing na lamang ako sa kagagahan nitong pinsan ko. Napakaraming paraan, ano ka ba? Eh, di gagayahin ko yung mga napapanood ko sa teleserye para mairaos ko yung aking fake pregnancy hanggang sa mga anak. If kailangan mag ako ng bata, gagawin ko. Basta tuloy na lang masira ang pagkasama ni Elias at ng haliparot na alorang yun. Naka-smed pang pahayag ko. Marami akong pera and I can make everything possible. Bravo! Napakaling mo talaga mag-isip, Kaz. Nakaka-proud. Nakabungis nga na sa tugon? Ni Brittany. Sasagot na sana ako ulit, ngunit pa kami natahimik at tatigilan nang marinig namin ang boses sa isang lalaki sa aming bundang likuran. What the heck? Anas nito tramdam ko ang galit sa toro ng kanyang pananalita. Bigla na lang binalat ng kaba at nervyos ang buong kong katawan nang mabosesan ko sino ito. Shit! Nagkatitigan kami ni Brittany at bakas din sa kanyang mga mata ang labis na kaba at pagkagulat. Dahan-dahan kaming lumingon sa lalaking nagmamayari ng boses and he gave us the deadliest stare I ever saw in my whole life. Nakakuyom ang kanyang kamao at bakas sa kanyang mukha nag-aalam ng galit. Parang nagyelong buong katawan at hindi kito magawang igalaw. Kumakabog ng malakas ang puso ko sa kaba at takot. Aaminin ko sa buong buhay ko, sa kanya lang ako nakaramdam ng ganito. Not even my dad, alias, or kung sinong Ponso Pilato. You! Turo nito kay Brittany. Can you get out for a moment? May importante kami pag-uusapan ng pinsan mo. Utos ito kay Brittany. Ramdam ko ang nagpapanik si Brittany sa presensya ng lalaking ito. At lumunok muna siya ng naway bago sa magod. No way! Bakit ka naman nahayaan na sa mo si Jamaira? Baka ano pang gawin mo sa kanya? Sagot ni Britney. At halatang halata sa boses nito ang kaba. Ngunit magkagayon man ay nagawa niya pa rin akong ipagtanggol. Mukha ba ako may gagawing masama? Kung tutuusin, mas kaya niyo pang gumawa ng kasamaan kaysa sa akin. Kayo ang mga klase ng tao na hindi mapagkakatiwalaan. Kaya wag ninyo ako itutulad sa inyo. Nakahalokip-kip, nasagot ni Fabian. At muli kaming tinitigan na masama. Nagwala naman ang puso ko dahil sa nervyos napilit ko pa maging matapang sa harapan niya. Kahit deep inside, hindi ko na alam ang dapat kong gawin. Pag lumapit ka sa amin, I will call the security guards here. Isa ba bakit ka ba nakapasok dito? Are you following us? Magkasalubong ang kilay na banta ko. Magkahawa kamay pa kami ni Brittany to protect ourselves from this man. She is right. Isang tawag lang namin sa security guards dito and you'll be put on jail. Second the motion naman ni Brittany. Ngunit kapa kami napanganga nang itinaas nito ang kanyang VIP pass. Call the guards. For what? Ano magiging kaso ko? I am not even harassing one of you. Oh, I also forgot to tell you that I'm a VIP guest in this hotel, so anytime pwede ako mag-check-in dito for free. Nakangising pahayag ni Fabian, nadainan pa ang salitang free. Parehas kami natahimik ni Brittany sa pagkagulat. By the way, Brittany, alam mo bang yung nakatatalik mong si Aris? Nakasamaan ko, Razor is a married man? Perhaps his wife is a well-known lawyer and a friend of mine. If she will know, mukhang ikaw pa yata maghihimas ng rehas. Dagdag pa ni Fabian while crossing his arms again. Natotop ni Brittany ang kanyang bibig dahil sa pagkabigla sa naging revelasyon ni Fabian. Her face turns red dahil sa kahiyan. Awang din ang aking bibig sa mga narinig ko. Brittany and I are close to one another. Ngunit wala naman siyang nababanggit na may nakasexy ang lalaki at sa isang may asawa pa. Fine. I will leave para makausap mo sa si Jamaira. But don't ever tell anyone about what happened to me and Aris. Malalim ang pinakawalang buntong hininga ni Brittany. Tiringnan niya lang ako with a sorry on her teary eyes bago siya humakbang paalis. Gusto ko man mainis sa kadawagan niya. Inintindi ko na lamang. Lala na't magiging kahihiyan din to ng pamilya namin pag nagkataong malaman ng buong mundo ang pakipagtalik niya sa may asawang tao. Saglit na katahimikan ang namagitan sa amin ni Fabian nang tuluyan na makaalis si Brittany Nasa hallway pa rin kami. Hindi man lang hinintay ng lalaking tong makapasok ako sa kwarto ko. What do you want now? Basag ko sa namayaning katahimikan kahit na nanlalamig ng kamay ko sa kaba. I want the truth. Narinig kong lahat ang pinag-usapan niyo ng pinsan mo. Tama nga ang ko. You planned everything. You're a desperate slut. Anas si Todd Molina namang nang gagalaitis sa galit. Lumakas na naman ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam ko ano'y paparusot ko gayong narinig niya palang lahat. This man will ruin my plan. Do you have any proof? If you're gonna tell that asshole woman, papaniwalaan ka kaya niya? Ako kasi I have a proof na nakita niya. So, mahirapan kang patunayan sa kanya that I'm lying. Sa ad ko, habang pinipilit ang sariling wag ma sa presensya niya, kita ko ang pagkuyong muli ng kanyang kamao. You're the first ever worst woman na nakilala ko. After mo nakipag-neig sa akin to fulfill your plans, sa kapatid ko naman, and you have the guts to take a video habang nakikipagniig sa kanya? Anong klaseng babae ka? Masahol ka pa sa hayop. Anas niya, at hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng kirot sa puso ko. Ngayon lang ako nasakta ng ganito dahil lang sa salita na isang lalaki. Kinagat kong aking ibabang labi para pigilan ang sarili huwag ng anumang kahinaan sa harapan niya. How dare you? Anas ko. No! How dare you na manakit ng damdamin at banina ng pamilya for your selfishness? You're even faking your pregnancy? Mas mabuti nilang pala't lang ang lahat dahil kawawa magiging anak mo for having an evil mother. Kung gagawin mo lahat para matupad ang kasamang binabalak mo, gagawin ko rin lahat para masirang plano mo. Pahayag niya sa nagtatagis sa mga ngipin. Nanlaki ang aking mga mata sa pahayag ni Fabian. Napakasakit ng magsalita at napakapranka kagaya ni Elias. Hindi ko akalaing makatatagpo kung isang lalaki that can make my knees shaking. Pathetic. Hindi naman pabor din sa'yo itong ginagawa ko. Pag nagkahiwalay si Elias at ang babaeng yan, you have all the ways para mapasayo siya habang mapapasakin naman si Elias. Halos napasigaw, na saad ko, dahil sa bugso ng damdamin. Noon ko pa sinasabi sa'yo, that I'm not like you, desperate witch. Sa tingin mo ba, basta-basta nilang sila maghihiwalay? How sure are you na babalikan ka ni Kuya kapag nangyari yon? Wake up! nana- Nananaginip ka ng gising. Nakaismed na pahayag niya. Talagang sinasaktan niya pang lalo ang damdamin ko. Gusto ko siyang lapitan at sampalin, ngunit umaatras sa mga kamay ko para gawin to. Where are you going? nag aalala ng tanong ko na mapansin ko ang paglapit niya sa akin. Ngunit ginisiyan niya lamang ako na mapanokso at nakakabaliw na titig. Shit this man. Nang tuluyan sa makalapit, basan lamang nitong hinawakan na mahigpit ang aking baba. Dahilan para mamula ito. Nakaramdam ako ng pananakit sa ginawa niya. Hindi lang sa salita niya ako sinasaktan, kundi sa physical na rin. At sobrang tanga ko dahil hindi ko malang magawang kumalas at ipagtanggol ang aking sarili. Hindi ko alam kung bakit nawawala ako sa concentration kapag kaharap ko si Fabian. Siya lang ang bukod tayong lalaki na nakapagpapatuliro sa akin natatakot ang bato ng puso sa kanya at nanlalambot ang palaban kong ugali what's happening to me ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo siran ang masamang plano mo kaya tigilan mo na si Alora at Kuya kung miserable ang buhay mo ngayon you deserve it dahil sa totoo lang walang matinong lalaki ang papatol sa hayop at kaladkarin mong pag-uugali get a life you piece of shit namumuohin niya'ng sabi bago pinahawakan binitawan ng pagkakahawak sa aking baba Tinitigan niya pa ako na masama bago tuloy ang tumalikod at tumakbang papaalis. Naiwan akong walang kalaban-laban at ramdam ko. Naguunahan na sa pag-ago sa malalaking butil sa aking mga mata. I am feeling hopeless and devastated now. Fabian looks very dangerous at alam ko, hindi siya nagbibiro. Makalipas ang ilang araw, Alora's POV. Nanatili pa rin ako sa La Vista Resort na pagmamayari ni Fabian. Hanggang ngayon, naguguluhan pa rin ang aking isip. Despite sa nagawa ni Elias, mahal na mahal ko pa rin siya. Kinamumuhian ko man siya, hindi maikakira ng puso ko kung gaano ko siya namimiss. Sa inang araw na hindi ko siya kasama, hinahanap-hanap ko ang gwapo niyang mukha na bubungad sa akin pagising ko. Nakapikit ko ang ninamnam ng aking paa ang tubig dagat. Nagpakalayo-layo ako konti dahil gusto ko na mapayapang paligid. Marami kasing turista ngayon na nagbabakasyon at naliligo dito sa resort. Malani maliging buntong hininga ko habang paulit-ulit na naiisip ang ipinakitang video ni Jomaira. Kung bakit naman kasi ngayon pa nagkaroon ng ganitong problema. Kung kailan ikakasal na kami ni Ella sa loob ng mahabang taon na nagkudo sa kami magkalayo. Kung kailan maayos sa kami ng mommy niya. Kung kailan nasasabik na sila magkasama ni Baby King. Tiningala akong aking mga mata sa kulay asul na ulap. At muli kong hiniling sa itaas na sana mabigyan ng solusyon ng problema ito. Simula pagkabata, mas namang ang pighating nararanasan ko kaysa sa kasiyahan. Sumayaman ang puso ko na nakilala si Elias, mas maraming sakit at pagkabigo naman akong naramdaman. Naging buo lang akong maligayang ang dumating si Baby King sa buhay ko kasama ni Daddy James. At akala ko mararanasan ko ng sinasabi nilang perfect and complete happiness kasama isang buong pamilya. Ngunit dumating naman ang salot ng problema ito ngayon. Hindi ko na alam. Hirap na hirap na ako. Pupwede ba? Na kahit isang beses lang pagbigyan ko namang sumaya ng tuluyan, kahit ngayon lang, naluluha akong sambet sa itaas. Gusto kong sumigaw na malakas sa dagat, kaso nag-alangan ako, dahil sa dami ng tao, kaya't sinarili ko na lamang ang paghigbi. Ilang araw na rin kasi ako mag-isa at walang makausap, dahil ito naman talagang nais ko. Nang nagpunta ko rito, ay napag-alam naman si Fabian, kinabukasan, na lumabas ng sudad. Akala ko dadamayan niya, kung ulit mukhang may mahalaga pa siyang inasikaso. Ilang araw na rin naka off ang aking cellphone. Hindi ko pa alam sa ngayon kung paano ko kakausapin ang aking anak after kong nalaman ang panloloko ng ama niya. Marahan kong pinunasan ng gamit ng aking palad na mga luhang naguunahan sa pag-agos mula sa aking mga mata. Natigilan na kong bigla may nagabot ng panyo sa akin. Inangat kong aking mukha at puno ng pagtatakaong tiningnan kung sino ari nito. Gaya na lang ang mabilis sa pagtibok ng aking puso. Nang masilayan ko, ang napakagwapong lalaking mahal na mahal ko. Ngunit kinamumuhian ko naman ngayon. Ilang araw na kitang hindi nakakasama. I miss you so much, my love. Pwede na ba kitang sunduin? Madamdaming pahayag niya na puno ng pagmamahal. Kaya ayoko magkasama kami dahil napakahirap pagpigil na huwag kiligan sa paglalambing niya. Iniwas ko agad ang aking paningin at muli itong sa malawak na karagatan para takasan na nakakatuliro niyang presensya. Anong ginagawa mo dito? Paano mo na lamang nandito ko? Tanging na itunong ko na lang kahit na may ideya nako, ako na si Fabiana nagsabi sa kanya. Sino pa nga ba? Eh siya lang naman na nakakaalam ng lahat. I told you. Kagawin kong lahat maging maayos lamang tayo. That's why I'm here to fix everything. Saan niya na parang alam niya na ang dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Mukhang tabang ang hinala ko. Magsasalita sana ako na mahagip ng aking paningin ang paparating na si Fabian, kasamang isang lalaki na ngayon ko lang nakita. Kunot na ako silang tilingnan ng tuluyan na silang makalapit. He will explain everything to you. Anas ni Elias at bumaling sa lalaking kasama ni Fabian na mukhang takot na takot sa dalawang magkapatid. Ipariwanag mo sa mahal ko ang lahat. Make it detailed. Maotoridad na utos ni Elias sa lalaki. Nagpalipat-lipat ang aking mga mata sa kanilang tatlo dahil sa kalituhan. What's happening in here? Waiter po ako sa Curator Bar, ma'am. Nung nag-inuman sila, sir, may tumawag at nag po sa akin isang babae na lagyan ng pampatulog ang inumin ni sir kapalit ng malaking halaga. Natukso po ako sa inlock ng pera, kaya po ako pumayag. Sana po mapatawan ninyo ako. Tuwid na pagkakasabi ng lalaki, hamala ka din ng diretsyo sa aking mga mata. Baka sa itsura niya ang guilt, gulit mo kang sincere ito sa kanya mga pahayag. Lalo lang ako nagtaka sa mga sinabi niya. What do you mean? Nalilitong tanong ko. Naalala mo yung gabi na nagpaalam ako sa'yo na magbabar kami ni Joros? That night, isinakato pa rin ni Jumaira ang masamang plano niya para sirain tayo. Nawalan ako ng malay that time dahil sa kagagawan ng lalaki ito at pagkagising ko kinabukasan nasa bahay na ako. Wala man lang ako naalala kung paano ako nakauwi. Nagtaka at nagusyoso ko ngunit akala ko normal na pangyayari lamang yon dahil wala namang nangyaring masama o nawalang gamit sa akin. Hindi ko lang naikwento sa'yo kasi akala ko hindi na kailangan. Pahayag ni Alias while clenching his fist at maipait pa siyang napangiti. Awang ang aking bibig at hindi ako makapagsalita. nag ang lalaking to. After niya makatanggap ng bayad galing kay Jomaira. Nang sabihin sa akin ni Fabian ang dahilan, kung bakit ka nagkakaganya, nag-hire ka agad ako ng private investigator para hagilapin ng lalaking to. To prove to you that I'm not guilty sa anumang kasinungalingan sinabi ni sa sa'yo pagpapatuloy niya. Ngunit binabagabag pa rin ako ng video na ipinakita ni Jomaira. How about the video? Hindi mo rin ba alam na may nangyari sa inyo kahit na mukhang nagustuhan mo naman? Napailing na tanong ko. Alora maaaring edited yung audio ng video. With the help of Tonet na kaibigan ng pinsan ni Jomaira, nahanap kong hotel ko sa naka-check-in sa si Jomaira at ang pinsan niyang si Brittany. Nag-check-in ako na ilang araw doon para makakuha na impormasyon at buti na lang hindi ako nabigo. Pahayag ni Fabian lalong ikinabig na lalong ikinabigla ko. Hindi ko aakalaing nagawa pa kaming sunda ni Jomaira dito sa Cebu dahil may masama pala siyang plano. Hindi, hindi ko inaasahan to. Natahimik kaming lahat hutiyat para hayaan si Fabian na magpatuloy sa kanyang salaysay. Minanmanan ko sila and I follow them. Narinig mismo ng dalawang tenga kung pag-uusap ni Jomaira at Brittany. Nagpapanggap lang na bunti si Jomaira. Gusto niyang makaganda sa inyo, lalo na sa iyo. She hated you so much na gagawin lahat masira lamang ang relasyon niyo ni kuya. Hindi ko lang nasabi sa inyo kaagad ngunit noon pa ako nausap ni Jomaira para makipagsabwatan sa kanya. Hindi ako pumayag kaya siguro si kuya ang ginamit niya. Mahabang pagpapatuloy ni Fabian at tatutup ko ang aking bibig. Hindi ko inaasahan na magagawa ni Jomaira ang lahat ng to. Alam ko masama ang kanyang ugali ngunit manggamit ng mga tao at Manila ng reputasyon para makaganti, never pumasok sa isipan ko na makakaya niya pala. She is insane and desperate. May namaong budi na naman sa aking mga mata. Habang nakatingin sa lalaking pinakamamahal ko na ngayon, ay lumiwanag ng mukha dahil sa lumabas na ang katotohanan. Bakit nga ba napakabilis kong naniwala? Munti ka na kami masira dahil sa kagagahan ko. Kaya napakadali lang ni Jomairang gantihan ako. Kasi alam niya, napakahina ng puso at utak ko ni hindi ko nga naisip na may balak pala siyang gumante. Akala ko talaga tanggap niya ng lahat. I love you so much, mahal. At kailanman hindi ako gagawa na ikasasakit ang damdamin mo. Tuloy pa rin ba ang kasal? Sumilay ang mapait ng ngiti sa labi ni Alias. Mabilis akong tumayo at patakbo siyang nilapitan. I hugged him so tight habang napapahagulhol sa pag-iyak. I'm sorry kung kasalanan ko na naman. Of course, tuloy na tuloy ang kasal. Promise ko sa'yo from now on, hindi hindi na kita huhusgahan ka agad. Magtitiwala ko sa mga pangako mo. Mahal na mahal kita, Elias. Madamdaming pahayag ko. He gently kissed my forehead habang hinahaplos ang aking likuran. It's okay. Ang mahalaga maayos ng lahat ngayon sa atin. Huwag mo na ulit akong tatakasan. Paglalambing niyang tugon. Mukhang malabo naman akong makatakas sa kanya. Sa dami ba naman ng pera niya? Nagagawa niya maging posible ang isang imposibleng bagay wala ako sa pagyakap sa kanya. Ginawaran ko siya ng simpleng halik sa kanyang mga labi. It is just a simple kiss yet full of love. Oh, hiyaw ni Fabian. Munti ko nang makalimutan na may kasama nga pala kami. Binalingan ko siya at matamis ng litian. Maraming salamat sa lahat ng effort at tulong mo Fabian. Hindi ko alam kung paano ako makakaganti iyo. Puno ng sinseridad kong pagkakasabi. Kung hindi dahil kay Fabian baka tuluyan ng nalason ng kawalang hiya ni Jomair ang aking utak. Thank you bro, I owe you a lot. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit ako binigyan ng Panginoon ng isang kapatid. It's because napakalaki ng papel na ginagampanan mo sa buhay namin na Alora. You are the reason behind all of this. Emosyonal na pahayag ni Elias sa kapatid niya. Kita ko ang namoong maliliit na butil sa mga mata ni Fabian. And I know it's because of happiness. I am just doing the right thing, kuya. Bumabawi ako sa pagkakamaling na gawa ni Mommy sa pamilya ninyo. Pangarap ko noon na maging maayos ang lahat sa atin kahit na alam ko imposible. Si Alora ang naging daan para mapalapit tayo sa isa't isa. Everything has a purpose and it's my pleasure to help para tuluyan na kayong lumigaya. Emosyonal na pahayag ni Fabian. Lumapit kami ni Alia sa kanya and we hugged him with so much love. Pagkatapos, bumaling naman si Elias sa lalaking waiter na sa ni Jumaira. And you? Pwede ka nang umuwi ng Manila. Here, take it. Anas ni Elias sabay kuha na makakapal na libo sa kanyang wallet at iniabot ito sa lalaki. Po, sir? Ani hindi makapaniwala at nag-aalangan kung kukunin ba ito? Sa bagay. Sino ba naman ang na mag-aakala na siya na nga itong gumawa na masama kay Elias? Binigyan pa siya nito ng malaking halaga ngayon? Kunin mo na para makalayas ka na as soon as possible. Wag na huwag mo nang uulitin yon kahit kanino man. Pangaral ni Elias at mangyayak-ngyayak niya itong tinanggap. Salamat po sir. Pasensya na po ulit. Makakaasa po kayo na hindi ko na uulitin yon kahit gaano pa ako kagipit. God bless po sa pagkasama ninyo ni ma'am. Pahayag niyang nakayo ko. Tinanguan naman nito at masaya siyang naglakad pa paalis. Let's go home now my love. Nakangiting saad ni Elias at binuhat ako nito. Samantalang napailing naman si Fabian na nakasunod sa amin. How I wish magka love life na rin siya. Tiyak napakaswerte ng babaeng papakasalan niya. Sasama ka rin ba sa Shenda Fabian? Tanong ko kay Fabian habang buhat-buhat pa rin ni Elias na parang bagong kasal lang gaya na napapanood kong nobela na palabas sa telebisyon. Of course, nararapat lang na nandun siya to celebrate with us. Nakangising tura ni Elias at masayang tumango si Fabian. Alora's POV kailangan ba talaga naka-blindfold ako? Nagtatakang tanong ko kay Alias. Palapit na kasi kami sa mansyon ng saglit siyang huminto kanina para lang lagyan ako ng blindfold sa mata. Si Fabian naman minamanehong kanyang sasakyan na nakasunod sa amin. Yes, mahal. Don't worry. Malapit na naman tayo. Konting tiis na lang. Excited na pahayag niya. Ano na naman kaya ang pakulong na iisip niya ngayon? May sorpresa ba siyang inihanda? Ano naman kaya yon? Sunod-sunod na tanong ng aking nagtatakang isip. Okay, fine. Basta siguraduhin mo lang na matutuwa ako. Nakangising banta ako sa kanya. Of course, ako pa ba? Confident na sambit niya. Maya-maya pa'y naramdaman ko na lang ang paghinto ng kanyang sasakyan. We're home. Masayang saan niya. Narinig kong pagbukas ang pintuan ng sasakyan at mukhang bumaba na si Elias. Pagkatapos binuksan naman ito ang bandang pintuan na malapit sa akin at inalalay niya akong bumaba tahimik ang paligid ngunit nakakaramdam ako ng kakaibang kabahat excitement. Are you ready? Tanong na Elias at tumango ako. Nang tanggalin niyang aking blindfold, bigla na lamang naghiyawan at nagpalakpakan ng na maraming tao sa paligid. Kasabay ang pagpapapotok na maraming konfeti. Surprise! Sabay-sabay nilang bati. Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata at saka ko nang napagtantong pa pala ngayon ang mahalagang tao sa buhay namin ni Elias. Si Ate Luming, Tita MC, Gail, Mommy at Daddy ni Elias kasama ng mga tauhan, kasambahay at trabahador ng hasyenda. Tapos ang bagong dating na si Fabian, katabi sa si Joros, na tinabihan naman agad ni Alicia at Gail. Mukhang may bago na namang crush si Alicia, the way ito tumitig kay Joros. Samantalang si Gail mukhang kinikilig sa dalawang lalaki. Sa bagay, hindi na ako magtataka dahil napakagwapo pa namang lahi ni na Elias. Hindi ko alam ang gagawin ko sa halos labis sa pagkabigla. Gusto kong umiyak dahil sa mga sayang nararamdaman. Hindi ko alam kung sino ba ang una kong lalapitan at yayakapin. Natutop ko ang aking bibig at kumawala ang malaking butil ng kasiyahan sa aking mga mata. Sa ilang araw na nawala ako, tinipon pala ni Elias ang lahat. Sinigurado niya talagang matutuloy ang kasal. Close your eyes one more time, my love. I am not yet done with my surprise. Masayang turan niya at sinimulang itakip ang kanyang mga palad sa aking mga mata. Sumunod na lamang ako dahil hindi na rin ako makapaghintay kung ano pa ang pahabol niyang sorpresa. One, two, three. Dahan-dahan niyang bilang. Here you go. Sambit niya sa baba ng kanyang mga kamay. At nang iminulat kong aking mga mata ay ganun lamang ang aking pagkagulat. Na makitang tumatakbo papalapit sa akin ang anak namin na si Baby King. Mommy! Masaya at masiglang bati na agad ko din kinarga. Napahagulol na lamang ako ng iyak habang yakap-yakap ang aking anak. I miss you so much, my little boy. Maluhalo hang sambit ko at pinupog ng halik ang kanyang mga mukha. Sunod namang lumapit sa akin si Daddy James. Congrats, my daughter. I love you. Masayang bati ni Daddy. Ibinaba ako si Baby at si Daddy naman ang niyakap ko na sobrang higpit. Thanks, Dad. I love you too. Sagot ko habang pinupunasan ang aking mga luha. Walang paglagyan sa sobrang tuwa ang puso ko ngayon. Grabe ka, Lord. Hiniling ko lang to kanina na nagmumoment ako sa resort, tapos binigay mo ka agad na napakabilis. Bulong ko pa sa sarili at ipinigit ang aking mga mata para sa lubos sa pasasalamat sa mahal na ama. Pagkatapos kong yumakap kay Daddy James, muli ako bumaling kay Elias na puno ng katalungan ng aking mga mata. Niya na kung paano niya napagsama silang lahat at kailan pa sila naririto. Ngunit ginitian niya lang ako bilang sagot na para bang pinapahiwat ng kanyang mga mata na, I'll answer your questions after. Magsaya muna tayo. Nag I love you sign na lamang ako sa kanya. Muli kung kinalga si Baby King while pointing my lips to Elias. Baby, do you know him? Excited na tanong ko. Gusto ko marinig mismo sa babig ng anak ko na kilala niya ang daddy niya. Yes, mom. He's my dad. He looks like me. Handsome. Pili yung sagot ng anak ko na kumindat pa sa dali niya. Aba, mukhang close na ang dalawa. Siguro ilang araw na silang naman rito. Natawa na lang ang lahat sa isinagot ni Baby King. He is turning 6 years old and yet, napaka-smart na, na sa kanyang edad. Kinuha naman siya ni Elias mula sa pagkakakarga sa akin at pinaulanan ng halik sa buong mukha. Daddy loves you so much, my son. Puno ng pagmamahal niyang saan habang nakayakap kay Baby King na napakahigpit. I love you too, Dad. I love you too, Mom. Malambing na sagot ni Baby King at yumakap pabalik sa daddy niya. Pagkatapos ay tumakbo na ito sa mommy at daddy ni Alias at yumakap sa mag-asawa. I love you, Grandma and Grandpa. Malambing na sambit ng anak ko. We love you too so much, Apo. Magkasabay na sa ng dalawa. Nagaagawan pa sila sa pagbuhat kay Baby King. Halatang walang paglagyan sa tuwa. Ang dalawa na makita ang kanilang apo. Mukhang nagkakabanding na nga sila dahil kasundong kasundo nila si Baby. At sa ikinigilo sa mga tao ngayon ay parang nagkakasama na sila na matagal. Nung mag-isa ako nagmamoment sa resort dal sa kababawan ng utak ko, mukhang nagkakasiyahan na pala sila dito. Ako patuloy yung nahuli. Muli na lang akong napangiti sa labis sa kasiyahan ng aking puso. This is one of the most happiest moment in my life. Isa sa imposibleng pangarap in my life. Natatupad ang hindi ko inaasahan. Wala na ako mahihiling pa cause God answered everything. Kung narinito lang si nanay ngayon, siya ang kauna-unahang tao na magiging sobrang masaya para sa akin. But I know na kung nasaan man siya ngayon, tiyak, labis siyang natutuwang makita kaming masaya na magkakasama. Kumain na tayo. Masayang saan ni Nanay Cora. Napakarami pala nilang inihandang pagkain sa long table na para ba may kasalan na gaganap ngayong next week pang pa kasal namin ni Elias? Mukhang planadong planado talaga ang surpresang ito ng mahal ko. Hanggang sa nagsimula na magkasiyahan ng lahat. Days passed at dumating ng araw na pinakahintay namin ni Elias. Ang pinakahintay kong sandali para tuluyan na kaming manumpa sa isa't isa sa harap ng Panginoon, sa aming pamilya at sa mga taong nakapaligid sa amin. I am wearing a white satin off-shoulder wedding gown with a very long back at hanggang tuhod naman ang front design nito. Napakagandang wedding gown na gawa na isang napakasikat na designer. Bagay na bagay to sa beach wedding na tema ng aming kasal. Simple yet classy and elegant. Idagdag pa ang napakagandang pagkaka-makeup sa akin ni Tita MC at Gail na ayon sa kanilang inubos silang dalawa ang kanilang nakas para ma-achieve tong perfect look ko ngayon. Naglakad ako sa mahabang carpet na may yung buhangin na pinapalibutan ng maraming palamuti at bulaklak sa paligid. Animay naglalakad ako sa isang paraiso. Talagang napaka-perfect na napiling design ng aming wedding coordinator. Feeling ko my wedding is one of the best wedding in the country. All eyes on me. Makikita mo talagang iba't ibang reaksyon ng kasiyahan na mga taong saksi ngayon sa pag-iisang dibdib namin ni Alias. May naiiyak, nakangiti, at nagagalak habang nakatingin sa akin naglalakad sa kabaan ng carpet while holding a bouquet of peonies. At sa dulo nito ay naghihintay ang lalaking pinakamamahal ko. Napakagwapo lalo na Elias sa suot niyang white tuxedo. Kahit sinong babae talagang mapapanganga. Hari talaga siya ng kagapuhan. Masasabi ko I have the most handsome groom ever. His eyes were teary habang minamasan akong papalapit sa kanya. He looks so emotional, na mararamdaman mo talaga kung gaano niya ako kamahal. Napakahaba ng buhok ko, grabe. Ganoon din ang kanya mga magulang na katabi niya lamang. Naluloha din sa labi sa kasiyahan. Pinunupusa naman ng tito ni Daddy James ang kanya mga luha habang nakatingin sa akin. His one and only daughter is getting married at alam ko, ito ang isa sa mga pangarap niya para sa akin. I have the best supportive dad in the world. Katabi ni Daddy James ang super gwapong si Baby King na aboteng ang ite. Alam ko sa mura niyang isipan alam niya na ang nangyayari. Paniguradong lalaki itong habulin ng babae kagaya ng dadi niya. Baka mas heartthrob ba ito kay Elias lalo na tapakahenyo niyang bata. Nakaka-proud magkaroon ng anak na bibo kagaya niya. Nakita ko rin ang ubod tamis ng ngiti ni Fabian katabi ang not so close cousin nito na si Joros. Napahagwapo nilang dalawa sa kanilang suot na casual suit. They look so happy. Napaka-genuine ng kanilang ngiti, laro na si Fabian. Sana sa susunod, siya naman na makakaranas ang sa masayang kasalan, kagaya ng kapatid niya. Sino kaya ang mauuna sa kanilang dalawa ni Joros? Gayun sa pagkakaalam ko, ay napaka-womanizer ni Joros nakabalik tara naman kay Fabian na walang girlfriend at mukhang wala pang balak. Napakaingay din ni Alicia at Gail na halatang magkasundo sa magkaparehong pag-uugali. Halatang kilig na kilig ang dalawa. Yun nga lang hindi ko alam kung sa amin ba ni Elias sila kinikilig or kay Fabian at Choros na halos matunaw na sa kanilang mga titig. Magkatabi naman si Ate Luming at Tita MC na parehong emosyonal. Sobra ako nagpapasalamat dahil halos silang dalawa na ang tumayong magulang ko sa panahong nawala si nanay. Tinulungan nila ako makabangon sa hamon ng aking buhay at abang buhay kong babaunin ang lahat ng kanilang panganal. At sa araw din ito, tuluyan na ako magiging ganap na Mrs. Borja. At wala nang sino man ang baka kahadlang sa pagmamahalan namin ni Elias. Pangit man na naging simula ng love story namin ni Elias, magtatapos naman kami sa isang mala fairy tale na ending. Ika nga, aksidente man kami nagkakilala at dahil sa isang aksidenteng pangyayari na siyang naging dahilan ng pag-uugnay namin habang buhay. Elias and Alora are now signing off. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig nila Elias at Alora. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Atin pong pakinggan ang sunod nating istorya. Pagpapatuloy po ito ng kwentong pag-ibig ni Fabian at ng babaeng bipihag sa kanyang puso. Jomairas POV Buong araw ka na nakahilata dyan, Kaz. Wala ka bang balak bumangon? Nag-aano lang sa ni Brittany nang mapansin ang matamlay kong pangangatawan. Actually, ilang araw ko lang nararamdaman ito. Can you just keep your mouth shut? Ayos nang ako, okay? Wala lang talaga akong gana ngayon. Irritable ang sagot ko. Isa pang napapansin ko yung ang pagiging mainitin ng aking ulo these past few days. Ano ngayon? Araw-araw na lang yata eh. Tingnan mo tuloy, tuloy na, na ikasal si Papa Elias mo sa mga agon na babaeng noon. Bakit kasi natakot at nagpadala ka doon kay Fabian? Eh di sana ikaw may happy ending ngayon? Nakaismed na mulalas niya. Yeah, tama si Brittany." Simula ng kumprontahin at bantaan ako ni Fabian, di na ako ulit kumilos. Hindi ko alam kung bakit kayo nalamang habang nararamdaman ko pagkaharap ang lalaking yon. As if naman talaga, hindi ka rin natakot sa banta niya, no? Hindi ba para kang tuta nung pinagbantaan kanya dahil nakipagtali ka sa kasamahan niyang racer na legally married? Bulalas ko pa na ikinatahimik ni Brittany. Napakamat pa siya sa kanyang ulo dahil na real talk ko siya. Inis akong bumangon ng kama upang makaramdam ng pagkahilo. Parang may kung anong lalabas sa akin si Kura, kaya't nagmadali akong tumakbo papunta ng banyo. Parang nakahinga ako ng maluwag nang maisuka ko lahat ng kinain ko ngayong araw. Nagtatakang nilapitan ako ni Brittany. Ramdam kong may ibig sabihin ng kanyang tingin. Why are you staring at me like that? Magkasalubong ang kailan na tanong ko sa kanya. Cause, huwag ka sana magalit sa itatanong ko ha. Ani yung kinakabahan? What is it? Tipid na tanong ko. At bigla na lang ako namula nang ma-realize ang tanong niya. When was your last period? Sorry, but I guess kailangan mo magpatingin sa doktor to confirm. You have all the signs of being pregnant. Aniya at halos mapaupo ako sa sahig. Isang buwan ng akong dinidalata ng dalaw ko and this is the very first time. Shit! Mukhang nagkatotoo ang pagpapanggap mo noon, Kaz. Anas niya. Hindi ako makapagsalita. Binalot ng kaba ang puso ko. Bakit nga ba hindi ko naisip na may possibility ako mabuntis sa isang gabi na yon? She is right. Mukhang nagkatotoo nga ang pagpapanggap ko. Yun nga lang, hindi si Elias ang ama na nasa sinapupunan ko, kundi si Fabian. Siya lang naman ang lalaking bukod tayong kong nakatalik, simula na magkahiwalay kami ni Elias. Noong sinatap ko si Elias, wala naman talagang nangyari sa amin. May ibang part lang ng video nang inedit ko gaya ng audio. Inubad ko lang ang buong saplot ko nun habang tinatakpan ng kumot na kunyari may nangyari nga sa amin. Tulog na tulog si Alias that time kaya napagtagumpayin ko ang planong yon. Natutup ko pa ang aking bibig sa labis sa kaba. Ngayon paano ko sasabihin kay Fabian na nagbunga isang gabi ng pagdinaig namin gayong kinasusoklaman niya ako. Halos isumpa nga ako na lalaking yun eh. Ngunit may parte ng puso't utak ko na gustong panagutan niya ako sa ayaw man niya o sa gusto. Ayaw ko lumaki ang anak ko sa hindi buong pamilya. Magbihis ka. May pupuntahan tayo. Seryoso ang tugon ko kay Brittany. Saan? Naguguluhang tanong niya. After magpatilin sa doktor, dahil tayo kay Fabian. Kailangan niya akong palagutan sa lalong madaling panahon. Bulalas ko na kinambilog ng kanya mga mata. Kung desperada ako noon dahil sa pagmamahal ko kay Elias, mas magiging desperada ako ngayon para sa magiging anak ko. Ano kaya ang mangyayari? Ngayong nagkatotoo ang pagpapanggap ni Jomaira. Ano ang gagawin ni Fabian kapag nalaman niyang nabuntis niya ang babaeng kinasusuklaman niya? Mahanap kaya ni Jomaira ang tunay na pag-ibig sa lalaking galit ang nararamdaman para sa kanya? Tunghayan natin ang kwentong pag-ibig ni Jomaira na minsan naging kontrabida sa kwento ng iba at ngayon ay bida sa sarili niyang istorya.